RJAM News. Revolutions Per Minute with host Marilyn Craig and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradyo with interviews with people from all walks of lives, as well as personalities, with stories that enlighten and inspire. So catch RPM on Teleradyo Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, DZRJ 810 AM, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and YouTube channel RJAM News. Chachahin Mo Baby is a news-oriented program that tackles topical issues and headlines with the support of DZRJ field reporters. Hosted by the legendary Jimmy Morato, Monday to Friday from 4 p.m. to 5 p.m. on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 810 AM, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and on YouTube channel RJAM News. The mystical, the magical, and the occult, made easy by G and Marge Santos on Mystical Buffet, aired every Saturday from 9 p.m. to 11 p.m. This program gives insights and guidance in the world of essential spirituality and wisdom of the ages. Its aim is to share extraordinary topics to everyday lives of ordinary people. Walk with them in a mystical, alternative, and less than ordinary path of life. Watch them every Saturday on Teleradyo Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and YouTube channel RJAM News. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon. Tuwing linggo, alas 3 ng hapon hanggang alas 4. Kasama si Jude Ika. Live sa DZRJ 810 AM Mega Manila, DZRJ Teleradyo Bandido via Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes at Digital Radio Free-to-Air Channel 29. Sa Facebook, www.facebook.com/DZRJ 810 AM. Sa YouTube, RJAM News. At Radio Garden App. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon! Filipino heroism, ingenuity, marksmanship, tatak saludo kami. Isang pagkilala sa galing ng mamamayang Pilipino, hatid ay serbisyo saan man sa mundo. Natatanging kwento ng mga overseas Filipino workers, OFW advocates, legal luminaries, educators, scientists, and inventors. Mga piling Pilipinong patuloy na nag-aangat sa pagtingin at pagkilala ng sambayanan. Tatak saludo kami. Pinangungunahan ni Johnny Gomez. Tatak saludo kami. Tuwing araw ng Sabado mula alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Mapapanood at mapapakinggan sa DZRJ 810 AM, sa Radyo Bandido TV, Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes at free-to-air. Simulcast live sa www.facebook.com/DZRJ 810 AM at sa YouTube RJAM News.
enlightened with inspiring stories. Interesting biblical features. And insightful interviews with the pillars of our Catholic faith. Power to Unite with Elvira. UGM, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan, ang programang humuhugot sa mga isyung may kinalaman sa pang-araw-araw nating buhay. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. The Observer Pusong Minero is a radio program that tackles political, current events, consumerism, and environment issues. It also tackles news and issues on responsible mining, its contribution to our country and communities in terms of social, health, and environment. The Observer Pusong Minero, hosted by Felix Tambongco, every Saturday from 6 a.m. to 8 a.m. on Teleradyo Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and on YouTube, RJAM News. Bago sumapit ang ganap na ika-6 ng umaga. Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang umaga Pilipinas. Welcome sa programang The Observer Pusong Minero sa DZRJ. Tumasa inyo sa tuwing araw ng Sabado alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. At katulad pa rin po ng dati, ako naman po makakasama nyo, Felix Tambongco. At samahan nyo po kami hanggang alas 8 nga tayo ngayong umagang ito. At siyempre, bago ang lahat po ay gusto nating bumati ng magandang umaga muna at maligayang pakikinig sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Abay, happy listening po kay Caborix Pantaleon dyan sa Teresa Rizal. Good morning po ha. Kay Tol Neil Alcober, yung presidente po ng Pamamarisang Rizal Press Corps. Good morning at kanina pa nagyayaya pagkakape. Ganon din kay Kapitana Anis Javier at kay Desmaro Campo. Good morning. Happy listening po. Sa bumubuo po ng Philippine Mine Safety and Environment Association sa pangunan ni Dr. Walter W. Brown, Alois Sarmiento at ganon din kay Sir Richmond Ramirez, kay Ma'am Lita Cardenas. Good morning.
At happy listening din sa mga taga-Eastern Rizal Miners Association sa pangunguna ni Miss Lita Lee, ni Miss Annie D at ganoon din siyempre ni Larry Garcia. Good morning po kay Buboy Palaboy. At siyempre kay Engineer Alain at kay Atty. Xie. Yan, good morning. Magandang umaga rin sa mga taga-mapa sa pangunguna ni Mr. Rolando Angeles at kay Mr. Antonio Pinson. Good morning po. Yung mga taga-Mines and Science Bureau ay nakikinig din. Magandang umaga kay Director Moncano, ayan, Wilfredo Moncano. Ganun din dyan sa MGB Region 4A. Sa pangunguna naman ay Director Don D. Sarmiento. At kay Tol ang Danny Placides, magandang umaga rin, ha? Happy listening. Ayun, pag-usapan po natin yung ilang mga mainit na usapin. At siyempre, mamaya nga pa lang alas 7 hanggang alas 8, pag-usapan natin. Nangyari kasi yung baha sa Marikina, nagkaroon na naman ng sisihan. Pag-usapan po natin yun mamaya. Oy, nakikinig sa atin yung mga tiga, mga tiga Nueva Vizcaya. Good morning and happy listening po. Ay, Bayaw din ni San Felipe, good morning at happy listening. Ito, basahin ko rin. Kanina pa, mga maaga pa ito nagpapabate. Kay Rina Gomez Aljon, good morning. At siyempre kay Boyet Santos, magandang umaga. Ito mga nagaya sa atin pagkakape. Ayan. Good morning din at happy listening. Ayan. Sino pa ba? Medyo baka magtampo sa atin eh. Ayan. Kay Tolnel Alcober, gaya ng binati ko kanina at kay nagpapa-shout out si Boss Alan Bergonya. Yan. Diyan po yan sa bahagi ng Nueva Ecija. O, Nueva Ecija ba yung kanya Pangasinan? Pangasinan yata yun eh. O, yan. Tama, Pangasinan niya. Magandang umaga at happy listening. Ganon din kay Buboy Palaboy. Ayan. Binati natin kanina si Sir Buboy Palaboy eh. Pero kay Ray Velasco, magandang umaga rin at happy listening. Ayun. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, samahan niyo po kami. Ito naman ilang oras lang naman tayo. O isang oras at saka tapos sa isang oras po ulit, di 2 oras. Ayan. Bunuin natin, pag-usapan natin yun pong ilang mga maiinit na usapin na naglalipa na po dito sa ating kapaligiran. Bakit parang biglang dumidilim, Melvin? Ayan. At samahan niyo po kami. Tayo ay magkatalamitan ngayong umagang ito. At siyempre, ay yun hong ECQ, sagian natin ng konti. Kasi alam naman natin at ng ating mga kababayan na kahapon po ay muli ipinasailalim sa Enhanced Community Quarantine ang National Capital Region at ang ilang karatig na lalawigan at ilang pang mga probinsya. Pero ang tinatanong dito ng ating mga kababayan sa kabila ng pagdedeklara ng Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region at sa ibang mga rehiyon at probinsya, ay tila yata ang nakaligtaan daw ay yung tulong o ayuda sa ating mga kababayan. Kasi ang madalas mong reaksyon ng ating mga kababayan bakit nangangako ng ayuda ang gobyerno at bago daw sana nagkaroon ng pagdedeklara ng Enhanced Community Quarantine, meron daw nakahandang para sa ating mga kababayan. Pero katulad ng dapat asahan, siyempre, umaasam yung ating mga kababayan po ng suporta mula sa pamahalaan. Okay, kay Jolay de Hungria, classmate, good morning ha. At get well soon. Pambihira ka na may pabalik-balik ka Madalas kang mamasyal, kaso namamasyal ka sa ospital naman. Medyo huwag kang magpapasyal raw sa ospital at
Hindi, hindi magandang pasyalan yan. At teka muna, bago ang lahat, meron pala tayong report galing sa ating kasamang Dan Torbeles. Kasamang Dan, magandang umaga sa'yo. Kasamang Dan. Yes, magandang umaga kasamang Felix sa malaganap ng mong programang itong Pusong Minero. Dakong alas 4:42 kahapon nang matanggap ng local government unit ng Pasig ang ayudang pinansyal mula naman sa DBM, Department of Budget Management mula sa nasyonal, ang i-download na anya na worth of 650 million na ipamamahagi ito ayuda sa mga Pasigeños sa lungsod ng Pasig nitong nararanasan niya na ECQ itong August 6 hanggang 20 taong kasalukuyan. Ayon pa ng punong lungsod ni Mayor Soto, ayon din na kahit pa hawak ng local government ang nasabing pondo, nitong araw nga nitong Sabado ay wala pang bangko na bukasa. Malabo pa niya maipamigay ang nasabing budget o pera sa kanyang mga kababayan. Iginiit naman ni Mayor Soto na hintayin muna ang guideline mula sa national government na upang kanilang maging gabay o guideline ng local government unit ng Pasig para naman maipamahagi ang nasabing pera sa mga taga-Pasig. Sinabi pa ni Mayor Soto na kanya man namang panawagan sa mga mamamayan ng Pasig na kanyang paghingi ng paumanhin na antay-antay lamang sa itong pagbibigay na sabing pera sa kanyang mga kababayan. Bagamat anya ay nandyan na ang pera na i-download na ang mula sa national government ang nasabing halaga na 650 million na ipamimigay sa itong mararanasan na ECQ dahil dito na sa COVID-19 na itong araw ng Sabado hanggang sa Linggo gagawaan niya siya ng paraan dahil sa ito ay alanganin niya ng araw sa kanila pang itong hinihintay pa ang nasabing guideline naman mula sa nasyonal. Dahil ito ay punduan niya ng nasyonal at kailangan na sila ang masusunod sa nasabing guideline na ipamamahagi na sa nasabing pera para sa kanyang mga kababayan, nasabing ayuda laban dito sa COVID-19 na mararanasan itong ECQ. Samantala, kasamang Felix, ito ang nagiging problema ngayon kasalukuyan na nitong mga magsasaka naman sa Sitio Kasili sa may Pintong Bukawi. Itong mga magsasaka. Dahil na sila ay tinaningan na anya na hanggang January na lamang anya sila ay hindi na sila makakakyat pa sa kanilang mga sasakahin dahil nung mga nakaraan na mga araw, mga Merkulis anya, sabi ng mga magsasaka doon na kinausap sila. Subalit sila ay hindi pumayag. Subalit ito ay sa araw ng Martes ay mauulit na naman ang kanilang pag-uusap kung ano ang dapat mapag-usapan. At sino sila o hindi sa kanilang hihilingin naman dito sa private company na GBco na siya ang gagawa ng sinasabing dam site dyan sa may Wawa na mula sa may Sitio Apia ng Kalawis pababa papuntang Pintong Bukawi, Sitio Kasili hanggang doon sa pinakadulo ng San Rafael Montalban, ang dulo naman ng Wawa. Subalit ayun pa sa kanila na nag-extend pa daw ito ang sinasabing 1,000 hectares ay mayroon pa 300 na kukunin daw anya. Umextend ito ng 1,300 hectares hanggang baka mabot ito hanggang buso-buso. Teka, sinabi mo kanina may meeting. Sinong ka-meeting ng mga magsasaka? Yung private company. Ay, kala ko ba kasama yung local government units?
Hindi natin wala naman nabanggit kung mayroong nandoon yung local government ng katulad ng San Mateo or Montalban, ay yung dapat na sana mayroon itong ay gagabay sa kanila, ikang mga kakatawan. Subalit silang mga magsasaka ang kakausapin sa pagdating ng Martes. Ayon pa ng mga magsasaka doon sa tawag naman sa akin. Okay, sige, bigyan mo ng update. Dr. Belis reporting live sa Disa Joten, ang Teleradyo Bandido TV. Okay, maraming salamat sa kasamang Dan Torbeles. Yun pala naman may ayuda. Ayun. May ayuda pala naman at sa Pasig, dumating na raw. Kaya lang, hindi naman nilinaw ni Kasamandan. Bakit ano bang guidelines pa? Ibig sabihin, tuwing magre-release ng pondo, may hiwalay na guidelines. O, parang bago ng bago. Nakakailang taon na tayo sa ganitong sitwasyon. Guidelines pa rin. Wala nang katapusan guidelines. O, dapat talaga magkaroon ng isang malinaw na pamantayan yung pamahalaan para hindi naman guidelines na guidelines ang ginagawang dahilan. Yung guidelines na yun, mga kababayan ko, nagiging palusot na rin Palusot ng mga lokal na pamahalaan. Oo, kanya-kanyang palusutan lang naman yan. Medyo, ang punto lang natin dito mga kababayan ko, kung bakit ho natin binabanggit, hindi naman dapat na para tayong bago ng bago. Paulit-ulit na lamang, tapos ay nako, siguro, mamaya, itanong natin kay Congressman yung mga bagay na yan. Pero speaking of yung pinagkakaabalahan ng ating mga kababayan, masyado raw na-focus na yung atensyon dun sa bakuna. Oo. Naalala ko tuloy yung isang press conference nitong sina Congressman Raneo Abu, Congressman Mike Defensor at saka si dating Speaker Alan Peter Cayetano, kasi binabanggit nga nila na ang naging programa ng pamahalaan masyadong na-focus ng todo yung atensyon dun sa sa vaccination. Pero pagdating daw sa testing, tila nakakaligtaan. Sa totoo lang naman mga kababayan ko, problema nga ng bawat local government unit kung paano magsagawa ng testing tapos siyempre, hindi naman lahat talaga nasa sa ilalim sa testing. Sa swab test, RT-PCR, antigen, hindi naman talaga lahat napapasa ilalim Pero speaking of vaccination umaabot na raw sa 102% na senior citizen na residensya ng Mandaluyong na bakunahan. Abay, sobra pa. Abay, out of 100%, 102% naman ito. Saan ko buhay ang 2%? Kasi sinasabi po ng city government ng Mandaluyong, matagumpay daw nilang nabakunahan yung may 30,508 na senior citizen o may katumbas na 102.55% vaccination rate. Bay, sobra-sobra sa 100% to. Kasi ang pagre-rate kasi, hindi naman lalampas ang 100, pero ito, lampas ang 100 to 102.55. Ano kayong pinagbatayan ng rate? Pero ito, yung pinagmamalaki ni Mayor Menchie Avalos, na yung inabot po ng kanilang mga nabakunahan. At 10 million fully vaccinated Filipinos kasi yung target. Oo. Ito yung update galing sa National Vaccination Program ng Department of Health. Pero batay sa talaan ng Mandaluyong, sa Senior Citizens Affairs Office, maabot na raw po sa 29,749 yung registered senior citizen. At mula sa data na ito ng City Health Office, out of 29,000, 25,000 na po yung nabakunahan or 83%. Yan. Kaya sabi ko, bakit? Sobra-sobra naman, 102%. Hanggang 100 lang ho ang pagre-rate wala naman 200. Lagi ho ang pamantayan is 100. Nagugulat ako, 102% naman. O, konting naman. So, ilagay natin sa maging realistic naman. Yun, 83% already fully vaccinated sa second dose. At meron pang natitirang 759 senior citizen na hindi pa nakalista sa OSCA, pero nabakunahan na rin. Kaya sinasabing 102.
Kasi out of 100%, may mga senior citizen na hindi nakalista sa senior citizen sa PERS office. Ah, pero pagka ganun, dapat na, ayun. At pasensya na po at merong nabubunot dito eh. Huwag kang sa ulit, huwag kang maglagay sa daanan ng tao ng ayun, 300 kaya pala 102%. Pero hindi dapat ipaloob niyo na po. Pwede naman yung sabihin na pwede naman yung sabihin na sa lahat ng mga registered senior citizen, umaabot na sa 83%. Pero wag niyong buuhin na 102 kasi hindi ho yun yung tamang paggagrado. O mamumura kayo ng teacher ninyo sa high school niyan eh. Tinamaan na magaling. Tambang eskwelahan naman ito nag-aral. Hindi ho siya binamaliit natin. Pero hindi ho doon paggagrado. Ang paggagrado hanggang 100% lang. Walang 102%. Tinamaan na magaling ho. Mamumura ka ni Sir Jimmy Isidro niyan eh. Yun. Iwalayin yan. Nasabihin nyo, 83% out of 100% ang registered senior citizen. At gawin nyo na lang. Plus, yung senior citizen na unregistered, merong ganitong bilang. Ganun lang. O di, kung yun, ibawas mo siya sa 100%. O di naman 100%. Pambihira talaga. Mamumura ka talaga ng teacher mo sa math eh. Tinamaan na magaling. Jimmy, pakibalasa mo nga ito. Hindi ko malaman kung saan kumuha ng 102% to eh. Tinamaan na magaling. Ang pagre-rate hanggang 100% lang. Tinamaan na magaling. Para dun sa teacher ng estudyante. Tinamaan na magaling. Pakibalasa ka, Jimmy. Katawa naman. Parang Cesar. Ano ba yan? Medyo, yun nga pala ha. At magandang umaga. Diyan po sa lalawigan ng Cavite, kana Tol Jonathan Mayuga. Yan. Supposedly pala, meron silang gagawing clean up drive. Oo. Pero dahil nga sa pamantayan ng anong tawag dito, Interagency Task Force, ay postpone po yung clean up na gagawin dyan sa bahagi ng Villaggio Homes. Kana Tol Jonathan Mayuga. Yan. Magandang umaga, Tol Jonathan Mayuga, dyan sa bahagi ng General Trias, Cavite. Huwag ka mag-alala at pagkalipas ng COVID, saka kayo maglinis uli ng barangay. Kasi inaalala ng mga barangay official siguro yung baka masilipan sila at sabihin nagbabiolate. Ay teka, merong reaction si kasamang Jimmy Mahusay. Ayan. Paano ba ito? Calvin, pakikuha mo nga ito. Ngayon lang ipadala ni kasamang Jimmy. Pakikuha mo rin at para maihabol natin yung kanyang istorya. I-open mo na lang. Nasaan ba yung... Yeah. I-open mo na lang dyan. Ayun. Minamantok nyo naman mga kababayan ko, ha? Kaya sabi ni kasamang Jim, bupol. Kasi nga naman, huwag ho kayo magre-rate ng 102%. Ibilang nyo sa kabuuan, hanggang 100% lang eh. Magaling, nililiton nyo yung taong bayan na yan. Jimmy Isidro, pakibalasa naman yan. Oo. Nakalimutan ko na sana yung kasamang Jimmy, pinaalala mo pa eh.
Ayun, only in the Philippines. So. Ah, ayun, at gusto ko uling batiin na magandang umaga. Yun ang mga regular na sumusubaybay sa atin. Ayan, binati ko na kanina ito, si July de Hungria. Magandang umaga at get well soon, ha. Kay Don Rigor Sinena. Good morning. Kay Tol Asil, magandang umaga rin. At kay Bayo Franco Sinena. At kay ka Oscar Bernardo Catilo, good morning, ha. Oo, magandang umaga. At saka dun sa Cheljokno Global Movement. Good morning po and happy listening. Ayan. At ano ba yung pamagat ng report ni Kasaman Jimmy? Alam ko meron si Kasaman Jimmy yung pinadala eh. Sabi niya, yun daw Chinese-Filipino Business Club ay namigay ng raincoat sa local government unit ng nabota. Sabay, tama-tama, pantag-ulan. Dapat ay sinamahan nyo na ng bota para sa tagbaha. Eh kasi alam naman yung parte ng nabotas eh, may mga lugar na binabaha eh. Oh, pero yun ang detalye ng report ni Kasaman Jimmy. Yung daw Chinese-Filipino Business Club ay namigay ng raincoat dyan sa bahagi po ng Nabotas City. Nagbigay ng 500 raincoat o kapote ang grupo ng Chinese-Filipino Business Club Incorporated sa pangunguna ni Mr. Stephen Xia, Vice President, at Henry Junior Chu, Executive Director ng CFBCI. Malugod namang tinanggap ni Congressman John Chanco ang mga kapote na lubos na pinasalamatan nito ang grupo ng Chinese-Filipino Business Club dahil malaking ambagan niya ito sa siyudad ng Nabotas lalo na at panahon ng tag-ulan. Nagpaabot rin ng pasasalamat si Mayor Toby Chanco sa grupo ni siya dahil sa kabila ng panahon ng pandemya, patuloy silang nakakatulong at sumusuporta sa mga ahensya ng gobyerno at mga LGU. Ayon kay Mr. Stephen Xia, Vice President ng Chinese-Filipino Business Club Incorporated, isa na raw yan sa kanilang misyon ang mamahagi mga iba't ibang tulong sa mga LGU, hindi lamang sa Nabotas, maging sa Malabon, sa kadalasan sa MMDA. Mas marami kami binibigay sa MMDA. ano ho yung nagtulak sa inyo para gawin ho ito? Para makatulong tayo sa mga operatives, doon tag-ulan, nababasa sila sa ulan, para hindi sila magkasakit, lalo na yung pandemic, at least nakakatulong tayo ng kape. Mayroon ho ba kayong panawagan sa ibang businessman din na katulad ng ginagawa ninyo? Sana magtulong-tulungan kami para sa ating taong bayan. Kung anong matutulungan natin, what can we do for our country? Samantala, muling nanawagan ng alkalde sa mga Naboteño na laging mag-iingat hanggat maaari manatili na lamang sa kanilang mga bahay, lalo na ngayong isinailalim sa ECQ ang buong NCR Plus para mapabagal ang hawaan ng COVID-19 na ngayong may Delta variant na sa Metro Manila, kabilang ang Nabotas. Ako, si Jimmy Mose, nagulat para sa DCRJ TNM, ang Teleradyo Bandido TV. Okay, maraming salamat. Kasama si Jimmy Mahusay yun, ha? Kasama Jimmy, tawag ka sa Zoom at tayo magkwentuhan. Ayun, magandang umaga rin pala kay paring Rene Tichanco dyan sa bahagi po ng lalawigan ng Bulacan. At kay paring Eddie Dumalaon, ha? Magandang umaga. Sabi ni Kasamanda, ba ngayon ko lang nakita kasi yung kanyang text eh. Good day, gising na, RJ na, kape-kape na. Pabuhay ang pusong minero, sabi ni Kasamanda Torbeles. So, magandang umaga rin at happy listening. Ayun. At kasama Jim, pagka may time ka, kwentuhan tayo. Pasok ka sa Zoom. Aalala ko tuloy yung interview mo kay Konsyal Jaja ng Maribeles. Na-impress ako dun sa konsyala. Kasi bakit po kanyo mga kababayan ko? Parang kabisado niya yung paksa na tinatalakay. Oo, well-versed yung At tipong pinag-aralan niya yung kanyang assignment. Magandang umaga nga pala kay Atty. Troy Mendoza at sa abogado ng bayan. Paano kaya yan? Attorney, tulog pa, Tulog pa yung kanyang cellphone. Kasi may binabanggit si attorney nung isang araw. Kaya lang, bawal maglalabas ito si attorney. Melvin, itry mo si Atty. Mendoza. Baka sakaling makontak natin.
Ay, alam mo naman ito eh. Medyo, ah, ayan, yan. I-try mo yan. O, yung smart, oh. I-try mo at baka tayo makipagkwentuhan. O meron kasing isang, oh, bagay, birthday ba yun nung nakaraan? Nakakahiya naman banggitin eh. Oo, may isang press release na lumabas kasi si Congressman na si Senator Manny Pacquiao. Eh kaya lang nakakahiyang basahin yung kanyang press release. O hayaan na natin sa iba yon. Eh medyo kahiyaan eh. Pag binanggit natin yung kanyang press release. Nang problema tuloy yung ibang mga reporter tungkol doon. Anyway, at yun po, mga kababayan natin na nasa ECQ, ha, ingat-ingat po tayo. Yun ang Rizal, katulad ng report ko kahapon kay kasamang Johnny Gomez kay Idol, yun ang Rizal ay napapagitnaan ng Bulacan at ng National Capital Region at ng Laguna. Yun ang paligid namin, yun ang paligid namin ay ECQ pero kami nagigitna. Oo. MGCQ kami. Ay medyo, alam mo na, pagka ganun, limitado rin yung galaw. Ay kay Ninyo Romel Aljon, magandang umaga ha. At kay Tol Asil, ayun, na nakamonitor na rin ngayong umagang ito. Abay, teka, si pare, nakamonitor din daw. O yan, yung biyana ni Renren. Nakikinig din daw pala. Ayan, kay Angelo Redaha, good morning ha. At sabi niya, good morning po Idol Sir Felix. Yan, TGIS, happy weekend, stay safe. God bless from Malolos, Bulacan. At congrats Nanay Emma Redaha. Second dose ng AstraZeneca vaccine. Senior citizen na pala ito, 64. Kay Aileen Galancios, abay, kita mo nga, tag-ulan na talaga. Nagpaparamram na eh. Nagpaparamdam. Mga taga Teresa, nagpaparamram. Si Aileen Ganancios, bumabati ng magandang umaga. Sabi ko, tag-ulan na eh. Bakit kaya? Tatanungin ng iba, ano kayang kaugnayan ng tag-ulan? Magandang umaga ka na, Aileen Ganancios. Ganon din kay Arturo Cabillos at kay Tol Jonathan Liwanes Mayuga. Yung binati ko kanina na na-postpone yung planong paglilinis sana sa Villaggio Homes, dyan po sa bahagi ng General Trias, Cavite. Ganadong-ganado pa sana silang maglinis. Ang problema bawal daw, sabi ng barangay. Yan, hindi mo na sila pinayagan. Pero ganoon pa man, hindi naman makakapigil yon para batiin natin sina Miss Mona Lisa Agato yung pasimuno ng Oplan Linis dyan po sa subdivision ni Tol Jonathan Mayuga. At yung kanila siyempre mga bagong proklamang opisyales ng Reladio Homes Association, yung president nila na si Saturnino Domingiano, Vice President Peter Tuason at Secretary Jonathan Mayuga. Si Tol Jonathan pala, Secretary rito. At si Noel Del Mundo. Ito yung pinakamayaman sa kanila ngayon. Si Ingat Yaman eh. At ang pinakang mahilig manilip, si Jun Chanco, auditor eh. Yan. Dyan po sa Villaggio Ignacio Subdivision, Barangay Benavista, General Trias, Cavite. Happy listening! At yung napospon ninyo na paglilinis, huwag kayong mag-alala at pagka natapos ang pandemic, magsawa kayo kahit araw-araw. Ayan. Magandang umaga po and happy listening dyan sa mga tiga Villaggio Ignacio Subdivision dyan po sa bahagi ng General Trias, Cavite. Ayun, para sa inyo. Alvin, si parin Cesar daw, batiin mo. Napabati. Batiin mo, gising na raw. Yan. Alam mo naman, maagang gumising lagi ito eh. At magluluto, hindi maglalaba. Yan. Yan yung kasipag eh. Yan. At siyempre mga kababayan ko ha,
Si Congressman Alvarez naglililitaw na naman, ha? Oo, tahimik na ito dati, eh. Oo, pero ngayon medyo maingay na uli. Bakit? Nagpaparamdam. Ay, teka muna, ha, at nitong nakaraang araw nga pala, inakusahan ho nitong si Senator Ping Lacson na yun daw hong pondo ng Philippine National Police, yung Interagency Task Force na campaign against local terrorists, ginamit daw ng PNP para sa survey. Yun hong bagay na yan ay mahigpit na pinabulaanan nitong si PNP Chief Guillermo Illasar, at ang sinabi niya, walang katotohanan yung aligasyon ni Senator Ping Lacson. At kung mayroon man daw plano na mag-imbestiga, ang Senado, kaugnay sa isyong ito, ay willing daw na humarap sa anumang pagkakataon si PNP spokesperson Guillermo Illasar. Kasi nga naman, grabe po yung aligasyon na yun, eh. Mantakin nyo na sasabihin ginamit daw yung pondo ng pamahalaan para sa survey. Sabi po niya, sabi po ni PNP Chief, walang katotohanan yung naturang aligasyon. At willing sila na makipagharap o humarap dun po sa investigasyon kung meron mang gagawin ng Senado. Pero speaking of ECQ, mga kababayan ko, balikan ko lang ng konti. Nasa 10 million mahigit na pala, o kulang 11 million po yung pinakawalan ng Department of Budget and Management para ho tulungan yung may 11 milyon na low-income Filipinos na apektado ng ECQ. Pero, teka mga boss, sabihin na naman ng iba, paano naman yung mga lugar na hindi tinamaan ng ECQ? Naalala ko tuloy yung panawagan po rito ng BTS group sa Kamara, eh. Nabigyan ng 10,000 ayuda yung ating mga kababayan. Na posible raw naman at may pagkukunan daw naman. Sa kabilang banda, sa panig ng House of Representatives, sinabi naman itong Congressman Joey Salceda, ng chairman ng House of Appropriations Committee, na igigit daw nila at aapurahin yung pagpasa ng Bayanihan 3 para sa 2,000 ayuda ng bawat mamamayang Pilipino. Doon ako kinakabahan, mga kababayan ko, sa bawat, Kasi all, sabi nila, all, lahat daw ng mamamayang Pilipino, pero wag ka. May pinipili. Pagkabigayan na, may pinipili na. Ay nako, only in the Philippines. Ayun, 100. Kulang 11 million yung pinakawalan para daw 11 billion para daw sa 11 million low-income Filipinos. 11 billion para sa 11 million? Pagka po pinaghati-hatian ng mamamayang Pilipino yun, pag pinaghati-hatian ng 11 million yung 11 billion, tigma magkano po yun? Tapos, ang mapupunta dun sa mga kababayan natin, 2 kilong bigas, 3 dilata, 5 noodles. Ay paghati-hatian na lang kaya nila yung 11 billion. O paghati-hatian ng 11 million Pilipino. Ilan po kaya yung magkano po kaya yung yung mapupunta sa bawat doon sa 11 milyon Pilipino. Tinamaan magaling. Tapos paparaanin sa local government unit, pag-aaralan daw yung guidelines. Ang ibibigay lang naman, bigas at dilata, tinamahan kayo ng magaling. Ba't nagagalit si President Neil Alcover, si Tolnil? Hindi niya matanggap na yung Eastern Police District naging best PCR. Sa buong NCR. Bayo nga naman, Kaya may best PCR pala yung Eastern Police District. Ay, ang problema lang, wala akong question doon, naging best PCR kayo. Bakit? Dahil hindi kayo nagpo-post ng mga accomplishment o na hindi
Hindi kayo nagbibigay ng impormasyon. Yung pala yung batayan ng nung pagiging best. Kasi ang sabi po ni Tol Alcover, pag tinanong daw si Major Sister tungkol sa apprehension, hindi naman sumasagot. At pag tinanong mo tungkol sa protocol, hindi rin sumasagot. Pero best PCR yun, ha? Hindi matanggap yan, Hindi matanggap ni Tol Alcover. Oo, sabi niya. Taragis, sabi niya. O yan, para dun sa mga taga Eastern Police District, yung sa best PCR ng NCRPO. Hindi yan, hindi, wag naman yan dito. Ayan, ano ulit na Pangulong Alcover? Best PCR ng NCRPO ang Eastern Police? Hindi talaga sila makapaniwala. Huwag na natin pilitin. Hindi sila makapaniwala. Hindi sila talaga makapaniwala na nag-PCR ang Eastern Police District. Ano yung matulus pa rito? Pag may nasangga ka, nawawala Di ko alam kung alin. Baka itong linya na ito, dapat tinatanggal mo kasi rito, hindi ka tuloy makagalaw. Ayon. At balikan natin, yung 11 million na Pilipino na bibigyan ng ayuda galing sa kulang 11 billion na cash aid. Di naman magaling. Tigma magkano yun. I-compute mo nga, Melvin, kung magkano yun. 10.89 billion divided by 11 million. Sige nga, i-compute mo nga, Melvin. I-compute mo. 10.89 billion divided by 11 million. Na ako sa mat Pambihira, Mabuti pa si Carlo Paalam, nanalo ng silver, Congratulations po kay Carlo Paalam. At sa mga ibang Olympiad natin na lumako po sa Olympics. At least marami po kayong nahakot ng mga gintong medalya at silver, may bronze din. Pero meron. Kahit pa paano nakakuha na, hindi katulad ng mga nakakaraan na wala talaga. Sana raw nga, ganda-gandahan ng gobyerno pa yung suporta sa Philippine Sport Commission. Kay Congressman at Manong Rudy Pariñas, good morning, ha. Thank you po for the daily homily, Congressman Pariñas, sir. Yan, maraming salamat po. Ayun. Alam po ninyo, pagdating dun sa DBM CAS na sinasabi ko kanina, kay Warren San Felipe, good morning din, ha. Sa mga tigasanggil mo at kay Kukumbitay, good morning din. Mayroon pong pahayag yung Kabataan Party List doon po sa cash aid na inirelease ng Department of Budget and Management. Ito ay tumutukoy doon po sa kulang 11 billion. Kasi ang sinabi po ng Kabataan Party List, wala raw sense of urgency at pakialam sa taong bayan ang pamahalaan pagdating po sa umpisa ng ECQ kasi hindi raw naibigay agad sa mga taga-NCR. Yung kakarampot na ayuda. Marami rin daw hindi mga nakatatanggap ng mga ayuda. Sabagay, totoo naman ito. Noong nakakaraan talaga, hanggang ngayon, may mga nagre-reklamo pa rin na hindi nabigyan ng ayuda. Mas masahol pa nga sa mga taga Laguna na nasa ECQ ngayon, pero hindi pinangakuha ng ayuda ng national government. At para tuod sa pagtugon sa usapin ng krisis pangkalusugan at ekonomiya, yun daw pamahalaan sinasabi po nitong Kabataan Party List. Siyempre siguro, pananaw nyo yan, pero hindi tayo nagtataka siguro. Meron kayong batayan kung bakit nasasabi nyo mga bagay na yan. Bagay, sa totoo lang naman talaga Medyo may kahirapang ipaliwanag. Nasa isig na pero bago pa nagre-release ang DBM. Tapos, anong katwiran? Walang guidelines. Ito naman ang magaling. Pambihira yan. Ito lang ang sinasabi natin mga kababayan ko. Walang guidelines.
So ano yung pamantayan ngayon ng pagbibigay daw dun sa ating mga kababayan? Pero dapat sa tagal ng panahon at lagi-lagi na lamang, dapat ay sanay na. Oo, dapat ay sanay na. Bakit hanggang ngayon para kayong naninibago, para kayong bago? Oo. Ano, ilan Melvin? Ay, tinamaan ng magaling, oo. Ay, hindi makompute ni Melvin. 10 million, 10 billion, 890 million. Yan, yan. Yun lang, hindi pa makompute ni Melvin eh. Ayan. Yan. Yan. Oo, kasi tingnan magkano yon pagka kinumpute mo. 990. Bihira yan. Bakit hindi na lang ipamigay ng cash para mapakinabang ang ating mga kababayan? I-convert na naman ninyo sa bigas, 2 kilo lang na naman yon. Ay nako. Ayun. Oh, ayun. Si Tolnel Alcover. Oo, komentaryo yung kanyang binanggit eh. At medyo siguro ang isang punto lang talaga ng kasama natin eh. Bakit mo nga naman pipiliin na pipiliin niya na best PCR tapos wala namang ibinibigay na impormasyon. Oo, dapat nagtatrabaho ng maayos yung Public Information Office. Para sa gano'n naman, hindi naman umaabot dun sa punto na yung mga kababayan natin nagtataka. Balikan ko lang ng konti ha, at yun pong representative ng 2nd District ng Rizal, na tinabanggit na pagkwentuhan namin ni paring Romel Madrigal kahapon. Ipinaapura po nitong si Congressman Fidel Nograles ng Rizal 2nd Engineering District. Rizal 2nd District, yan. Pinapaapura po niya sa Kongreso yung pagpasa ng House Bill number 5634 na naglalayon na maglikha ng Sierra Madre Development Authority. Ano ro pong dahilan nito? Ito'y dahil daw po sa nangyari na naman na pagbaha sa Marikina at yun yung nangyaring umano'y harassment sa ni Congressman. Kaya lang, ang hindi lang po tayo masyadong kumbinsido ay doon sa sinasabi niyang mga forest ranger daw ng Masungi Geo Reserve Foundation. Kaya nga sabi ko, Congressman, siguro tayo muna, mag-imbestiga ng konti pagdating sa usipin na yun. Kasi pagka ang pinag-usapan ay Masungi Geo Reserve, ang dami-dami hong reklamo, ang dami-daming kasong kinakaharap ng Masungi Geo Reserve dahil sila po yung nangaharas. Ngayon, lumilinaw na sila raw yung hinaharas. For Diyos, por santo naman. Siguro ito yung isang press release noon, nitong Kalikasan People's Network. Hindi natin alam kung saan nagpupulot ng impormasyon itong mga taong ito. Ganun din, di ba dati, nag-imbestiga rin sina Senator Cynthia Villar, Senator Rizal Tiveros. At maging si Kongreso Undersecretary Jonathan Malaya at maraming iba pa ng mga opisyal na kumakampi o kakampi nitong Masungi Geo Reserve Foundation. Wag po, umbestigahan dun yan. At tanungin din ninyo yung mga kababayan natin na nagre-reklamo. Kabila po yung reklamo ng ating mga kababayan dyan laban dito sa Masungi Geo Reserve Foundation Bakit po hindi ninyo imbestiga at tanungin din? Puntahan din po ninyo, wag yung one-sided lang. Ayun ang isang problema.
Kasi ang dami-dami nagrereklamo na hinaharas nitong mga taong ito, ng foundation na ito. Ngayon, lumay dito, siya laro ang hinaras. Oo. Ayun, si Mama Erwin Suprok. Oo, magandang umaga, Mama Erwin, ha. Ayan. Puro popogi lang daw yung Eastern Police District. Diba? Magaling na. Talagang mainit ang gulo nyo sa EPD, ha. So, yun, iwanan natin. At sana nga, apurahin yung sinasabing paglikha ng Sierra Madre Development Authority. Kaya lang, yun yung Sierra Madre, mga kababayan ko, ang dami yung presidential proclamation dyan. 1636, 1637, at ang dami pang PD, pero mga puro natabunan po. Ayun. Alam niya ni Kao Kakatelo. Oo. Oo. Mama Erwin, gising na, Arjena. Oo. Sabi niya, joke-joke lang daw yung kwan niya. Ilagay niya. Magandang umaga, Mama Erwin Corpus, ha. At happy listening. Ay, ayun. Oo. Merong pahayag po kahapon itong si Deputy Speaker Rufus Rodriguez. Kasi tumututol po itong si Congressman Rufus Rodriguez doon sa sa ilang pahayag po ng Okta Research Group. No. At tinututulan po rito ni Rufus Rodriguez yung investigasyon ng Okta Research Group. Paano bang pagkakasabi rito ni Congressman Rufus Rodriguez? Yan. Hindi raw siya sang-ayon sa hakbangin ng kanyang 5 kasamahan na magsagawa ng investigasyon ng Okta Research Group. Kasi dun sa sa pronouncement po ng COVID-19 pandemic. Oo, kasi aalala niyo mga kababayan ko, meron pong inilabas ang Okta na hindi talaga sinangayunan. Ito rin pala yung isang pinag-usapan ng guest ni kasamang Jimmy noon. Oo, na sablay daw yung sinabing research ng Okta o yung resulta ng research. Kaya kahit si Rodriguez ayaw din eh. Oo. Sabi niya dapat tingnan daw yung Okta researcher at fellow mathematicians at health professional. Ay nako, magaling na ito. Kasi ganitong research, nakakagulo pa eh. Sa halip sana na maayos na yung takbo, nagugulo pa. Kelvin, bakit ganito yung camera ko kanina? Wala na, di napuan ng langaw kanina. Ang tagal. Ang tagal na merong anino. Talagang maraming UFO na nagliliparan sa sa paligid. Ayun. Nung nakaraang araw naman mga kababayan ko, meron akong isang ginawang balita. May kinalaman naman po ito dun sa reklamo ni Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor. Bakit kanyo mga kababayan ko? Kasi nga yung mama, na-block daw siya ng Facebook. Matapos siyang mag-post ng sariling opinion naman yung kanyang sinasabi. Sariling opinion niya daw yun na ipinost pero na-block ng Facebook dahil parang siguro ang pagtingin ng Facebook ay violation yon. Kaya nga po, ang sinabi po ni Congressman Mike Defensor, papaimbestigahan daw niya yung pamantayan ng Facebook, paano sila nag-i-impose ng mga ganong klaseng patakaran, suspension sa mga member ng Facebook. Oo. Siguro, ang gustong hingin din ni Congressman, ano talaga yung limitation? Hanggang saan yung pamantayan? Linawin sa taong bayan. Basta black na lang, black na sinasabi ni Congressman Mike Defensor. So anyway, ito tingnan natin kung itong linggong ito ay maghahain ng kanyang resolusyon. Si Congressman Mike Defensor. Kasi sa totoo lang, marami tayong kababayan nagre-reklamo rin. Bakit bigla na lang nabablock yung kanilang account? Sa kabilang banda naman, mga kababayan ko, sabi niya, ito, nasa ECQ tayo.
May mga congressman tayo na pumupuna, puro bakuna na lang pinag-usapan, nakalimutan na yung testing. Ito naman, ang may sinasabi rin si AXIS Representative Niña Taduran. Ano po sabi ni Congressman Taduran? Nananawagan siya sa mga local government unit na ayusin yung kanilang vaccination procedure. Kasi nga, kung maaalala nyo mga kababayan ko, nitong nakaraang araw, nagkaroon ng siksikan at talaga namang, grabe po, grabe. Grabing violation po ng protocol ang nangyari sa ibang mga lungsod. Maynila, Las Piñas. Kaya ang sinasabi ni Congressman Taduran, ayusin daw yung procedure sa vaccination. Dahil nga ang daming mga sumugod dun sa mga vaccination site. Nag-aalala po ito si Congressman Taduran. Dahil sabi niya baka lalong lumaganap at maging super spreader daw ng COVID. Yung hindi maayos na vaccination procedure. Kasi nagkukumpulan yung napakaraming tao. Karamihan dito, walk-in sa vaccination site. Wala rin ginagawang may iwasang kumpulan. Sabi niya, wala pa rin ginagawa para maiwasan ng kumpulan na maayos ng proseso ng pagbabakuna. Pero kung paglilinaw, Congressman, kasi ang binabanggit ng ilang LGU rito, at isang pangunahin dahilan talaga kung bakit nagkaroon ng chaos, ay dahil po doon sa paglaganap daw ng mga fake news. Kaya nga sabi natin sa mga kababayan natin, pag may panahon naman, kung kayo ho'y magbubukas ng Facebook, basa kayo ng mga message doon, manonood kayo ng mga video, minsan mag-verify naman po kayo. Kasi hindi po lahat ng nakalagay, hindi lahat ng nakapost sa website ay totoo. I-verify nyo po. Kasi fake news, isipin nyo nga naman. Pag hindi nagpabakuna, hindi ka pwedeng lumabas. Hindi ka bibigyan ng ayuda. O siyempre, nung nakita ng mga kababayan natin sa Facebook, nagsuguran dun sa mga vaccination. Kahit anong gawin ng LGU rito, hindi niya mapipigilan kasi social media po yung kinalatan ng impormasyon, Congressman. Ay sa pinakamaganda siguro doon, sa mga kababayan natin, wag ho kayong basta nagpapapaniwala doon sa social media. Oo, maniwala kayo, pero i-verify nyo. Hindi lahat na nakita nyo lang, binasa nyo, yun na. Ang dami-dami yan kumakalat sa social media, ang daming mga nagsishare, ang daming sharer na hindi rin naman nila bine-verify yung kanilang sinishare. Fake news, kuryente, kung tawagin namin sa media. Anong nangyari? Tagsa yung mga tao, tambak-tambak. Hindi naman talaga kayang iabil ang ganong karami. So hindi siya totally problema ng local government unit kasi kahit anong ganda po ng protocol ng local government at dadagsa yung ganong karaming tao, mahirap talaga. Kabilang po kasi sa pinuna ni Congressman Taduran, yung panguhuli ng San Juan Police sa 6 na katao na pumunta sa isang vaccination sa Green Hills. Kasi nga, nakatanggap ng text. Nakatanggap daw ng text message at in-schedule na mabakunahan sa naturang lugar. Pero nung malaman, peke pala yung text message. Yun nga, katulad ng binanggit nyo, kayo na mismo nagbanggit na Congressman Taduran. Siguro, ang mali lang doon, bakit tinuli ng pulis fake news? Yun siguro ang sinasabi ni Congressman. Kasi nabiktima na raw yung 6, hinuli pa ng mga pulis. Yun ang siguro, kung nakatanggap ng personal message yung mga tao, naging kapanipaniwala, ang masakit galing sa local government unit. So hindi ho may iwasan kasi natin ngayon. Ang dami hong troll, mga kababayan. Ang daming nagpo-post ngayon na ang intensyon hindi ho para makatulong, kundi para makasira, lalong-lalo na pag pinasukan ng politika. Kahit nakakasira na, sige pa. Ayun ang isang punto. Dapat sa mga kababayan natin talaga, mag-verify po kayo ng mga nakatext. O kaya ng mga nakapost sa social media. Kasi hindi po lahat ng nakapost ay tama o totoo. Oo. Nakakalungkot Dagsa yung mga tao pagkarami-rami. Hindi kayang pigilan ng local government. Hindi talaga yon. Mabuti yung Las Piñas kahapon. Kasi nung isang araw talaga nagkagulo, pero kahapon medyo ayos na.
At pinapanood ko po yung coverage ni kasamang Jojo Sikat kahapon. Maganda na yung pagkakaayos. Unlike nung nakaraang araw na talaga namang grabe pong pagkakasiksikan. Oo, nakakalungkot. Oh. Melvin, paano ba ito? Anong nangyari rito? Bakit may Zoom na lumitaw? Alin ba yung Zoom yan? Ayan, ilagay mo lang rin at may ilantabayanan tayo sa Zoom. So, sa mga kababayan natin, at wag po kayong ngalis. Talagang kasama ni Jimmy mahusay, antok na antok pa siguro. Oo. At, sabi ko, magkwentuhan kami. Ayaw talaga eh. Ayun, nag-text si kasamang nilal Alcober. Good morning po. May figure na po tayo ng apprehended sa ECQ violator. Sa AOR, sa EPD niya nilabas yan. Nangyari kasi best public relation office yung EPD. Tapos hindi naman sumasagot yung public relation officer o public information officer. Ang tanong niya, paano na naging best police community relation? Yan. Gandang umaga raw, sabi ni paring Romel Madrigal. Yan. At si Aileen Ganancios, magandang umaga uli. Kay Angelo Radaha, Arturo Cabillos, at kay Tol Jonathan Mayoga. So sa lahat po ng ating mga taga-subaybay ay mamaya antabayanan nyo po at alas 7, tayo po yung pakikipanayam dyan po sa lungsod ng Marikina. At alamin lang natin, kasi nagkaroon po ng pagbaha na naman sa Marikina noong nakaraang linggo. At yung pong nangyaring pagbaha, marami pong nalunod ng kotse. Mga sasakyan na lumubog sa baha. Ang pinagtataka lang po natin at ng iba nating mga kababayan, ang binabanggit po ng local government unit ng Marikina, meron silang ilang station na pinagkukunan po ng resulta para sa monitoring po ng gano'ng karami, gano'ng kalakas ang ulan o gano'ng kalakas yung rainfall na bumagsak. Meron silang monitoring. Meron silang 5 station na sinasabing rainfall monitoring. Bakit hindi nila nalaman na babaha? Nalubog tuloy yung mga kotse. Dapat, kasi 2 oras daw bago tumaas yung tubig. Mula dun sa kabundukan ng San Mateo, Montalban at ng Antipolo. Sa 2 oras na yon, bakit hindi nakapag-abiso? Nasabihin, mga kababayan ko yung ating, anong tawag? Yung ating ilog ay tataas dahil malakas yung ulan sa bundok. Bakit hindi man lang nila tingnan yun? At ba't hindi man lang naabisuhan yung ating mga kababayan? Yun lang po yung isang nakakapagtaka . At mamaya, pakita rin namin sa inyo yung video sa baba nung isang tulay. Ito po yung yung ilog papasok ng Pasig River at saka yung bukas na porsyon ng Manggahan Floodway. At nung isang araw din, nagpunta po ako dyan sa tagiliran ng Laguna Lake. Hindi pa po puno ang Laguna Lake. Ang dami pang tubig yung kailangan pumasok para mapuno ang Laguna Lake. Mababa pa. Napakababa pa ng level ng Laguna Lake. Bakit gano'n na lamang yung pagtaas ng tubig sa Marikina River? Ganong katatapos pa po itong i-dredge ng MMDA, ng DPWH at siyempre ng DNR sa ilalim ng programang Build Back Better. Oo, nakakapagtaka lang . Yun lang naman yung atin. Medyo nakakapagtaka lang. So, sinong technician natin? Si Boss Ariel. Boss Ariel, Boss Tech, take it away. Pakilala muna tayo ng ating himpilan para dire-diretso na tayo mamaya-maya alas 7. Boss Tech, ngayon, pakilala muna tayo ng ating himpilan. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my vaccination. What
do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Babakuna ka ba, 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 babakuna ka ba. Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba, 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 babakuna ka ba. Paturok, paturok, paturok. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. The Observer, Pusong Minero, is a radio program that tackles political, current events, consumerism, and environment issues. It also tackles news and issues on responsible mining, its contribution to our country and communities in terms of social, health, and environment. The Observer, Pusong Minero, hosted by Felix Tambongco, every Saturday from 6 a.m. to 8 a.m. on Teleradyo Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and on YouTube, RJAM News. Muli, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao, magandang umaga Pilipinas at magandang umaga po sa lahat ng inaabos ng broadcast natin ngayong umagang ito. Welcome po sa The Observer, Pusong Minero sa DCRJ. Sumasa inyo sa tuwing araw ng Sabado alas 6 hanggang alas 8 ng umaga at ako pa rin nakakasama nyo, Felix Tambongco. Ayun, samahan nyo po ako hanggang alas 8 pa tayo ngayong umagang ito. At tayo po live na napapakinggan sa pamamagitan po ng DCRJ Radio Bandido, 810 kHz. Then din po tayo napapanood sa pamamagitan po ng Radio Bandido TV, sa pamamagitan ng SK Cable Channel 224, TV Plus boxes, free-to-air TV at digital TV ready. Kami rin po live na mapapanood sa pamamagitan po ng facebook.com, DCRJ 810. Ayan, at Voice of the Philippines, hanapin nyo po yan. At ganun din, live nyo rin kami mapapanood sa pamamagitan ng po ng YouTube channel, RJAM News. Magandang umaga ulit sa mga tiga PMC at happy listening po. Ayan, at inaantabayanan po natin yun pong pagtawag ni Congressman Bayani Fernando. At tayo ko'y magkukwentuhan. Ayun, nabay si Mama Erwin Corpus. Magandang umaga, Mama Erwin, ha? Ayun, at tuloy-tuloy na tayo. Ayun, at magandang umaga uli sa ating mga regular na sumusubaybay
dito pa rin sa programa sa DCRJ. Mahalin yung kay Mama. Mama, sino ba yung pinapatakbo mo? Si Mama Erwin Corpus po yun. Kay Adonis De Jesus, magandang umaga at happy listening. Sa US po yan. Happy listening po. At kay Rexy Sucampo, magandang umaga rin kay Angelo Redaha, mula dyan sa Malolos, Bulacan, kay Aileen Ganancios, kay Arturo Cabillos, Jonathan Mayuga, kay paring Romel Madrigal. Yan, happy listening po at sa lahat po ng mga sumusubaybay ngayong umagang ito. Inantabayanan po natin yung pagtawag nitong si Congressman Bayani Fernando ng Marikina. At medyo marami po tayong pag-uusapan. Kasi nakakagulat mga kababayan ko eh. Nasa kabila ng peron pong ipinagmamalaki at sinasabi po ng local government ng Marikina, yun pong monitoring dyan sa upstream ng Marikina River, ay bakit tila nalusutan po? Yan. Sinasabi ang Marikina daw ay merong tinatawag na monitoring rainfall count. Yan, monitoring. At MMDA pala yung pinagkukuhanan nila, yung kanilang pinaka-reference. Ang sinasabi po, yung mga lugar na pinagkukuha nila, yung Mount Campana, Mount Buso-Buso, Mount Aris, Mount Oro, at saka yung Nangka. Nung mangyayari po kasi ito, kasi yun po yung nagbabatayan nila eh. Ang level ng tubig sa ilog ay total 15 mm. Pag tinutal daw po kasi yun, yung binanggit ko kanina, yung Campana, Mount Buso-Buso, Mount Aris, yan, 3 plus 9 equals 12, 15 nga naman. 15 meters daw. So, yan yung level ng tubig sa Marikina River. At dahil merong monitoring ng lakas ng ulan, dapat ina-expect na nila na babaha. Bakit bigla nagkaroon ng baha? Oo. At hindi nila na-assume, hindi nila napaalalahanan yung mga tao. Nakakagulat lang eh. Tapos nung malakas ang ulan, ang rainfall count, 0 mm lahat. Total, 0 mm dun sa baba. Lahat ng floodgate bukas. Pero lubog yung mga motor, mga kotse. Ito yung gusto nating hinga ng paliwanag o kaliwanagan. Isang kaguluhan na naman mga kababayan ka, umaabot sa 10.89, 98 ba? 89. 10.98 billion ang inilabas na po ng Department of Budget and Management para po sa may 11 milyong Pilipino raw na maepektuhan po nitong ECQ. Problema na naman po ang pamamahagi. Kasi katulad yan, tumanggap ng 6 na raang milyon yung Pasig. Yan sinasabi raw po ng local government ng Pasig, yung guidelines, paano na naman nila ibibigay? Bakit pabalik-balik na lang lagi tayo ron sa guidelines? O hindi ho ba? Inihintay po, ano raw yung guidelines? Oo. Anong guidelines na gagawing pamamahagi? Wala po eh. Medyo wala pang malinaw. Wala pa si Congressman Bayani. Oo. Medyo siguro baka hindi ulit makapasok ka. Oo. Basta pakialalay na lang pagka nakita mo na yung picture ni Congressman Bayani Fernando. Alalay na lang at para makapasok yung mama. Kasi pinuntahan ko po yung bahagi ng ibaba. Yung Marikina, sa Santolan yun eh. Part na ng Santolan, Pasig yun. Pero ang problema ay hindi pa siya
Inumpisahan na yung Build Back Better 2, chapter 2 ha, ng DNR. Pero mas nauna nga nilinis daw yung taas, hinukay yung taas kaysa ron sa baba. Pero nung pinuntahan natin doon, kahit siguro anong clearing nyo, tapos may mga nakaharang yung ilog, maliit lang yung ilog, medyo mahihirapan talaga. Oo. Di ko lang alam ba't pinutol ni Melvin yung isang video eh. Oo. Papakita ko sa inyo mamaya yung video tungkol po dun sa sinasabi natin. Bakit ito yung nagiging sanhin ng pagbaha na dapat ipagtuunan ng pansin. Sa kabilang banda, mga kababayan ko, ay marami pang mga usapin na dapat tayong talakayin ngayong umagang ito. Hanggat inaantabayanan po natin yun pong pagtawag o pagpasok po nitong si Congressman Bayani Fernando ng Marikina. So habang inaantabayanan po natin, abay, alin ba itong sinasabing, komprehensibong pamamahala ng hazardous waste. Sa Congress pala ito. The House Committee on Ecology na pinamumunuan po nitong Sambagadidol Norte Glona Labad-Labad. Sa pamamagitan ng kanilang meeting, pinag-usapan po yung comprehensive management ng hazardous waste. As provided ng Comprehensive Hazardous Waste Management Act. Pero batas na nga po ito mga kababayan ko. Ang problema, pagdating sa implementation. Batas na ito pagdating sa implementation, dapat tanongin din yung DNR. At saka yung ano na yung pamantayan, ano yung ginagawa ng DNR para i-implement ito. Kasi kung lumikha man tayo ng batas, mag-imbestiga tayo na mag-imbestiga tungkol sa implementation, ano nangyayari? Ang isang problema kasi mga kababayan ko sa mga batas na nalilikha, na kahit yung mga local government unit, walang sapat na kaalaman, walang sapat na awareness tungkol sa mga provision ng batas. Tapos paghahanapan ngayon, paano ginawa? Paano in-implement? Medyo kung titingnan po natin yan, dapat siguro aralin din yung local government unit bago paghanapan. Pero dito po sa sinasabing Comprehensive Waste Management Act at yun hong Republic Act 6969 Toxic Substance and Hazardous Nuclear Waste Control Act. Ang plano po pala ng komite sa Kamara ay pagsamahin o i-consolidate yung dalawang batas. Kasi may mga provision doon na magkapareho eh. So yun po yung kanilang pinagpaplanuhan, i-consolidate, isipin nyo. Ang hirap magpasa ng batas. Tapos meron palang batas na pumasa na hindi sila magkapareho. O hindi magkapareho yung batas. Yung numero, hindi pareho, pero yung provision, pareho. Ay dobleng gastos po ng pamahalaan yung paglikha ng batas. So, yun daw po yung dapat tingin dito. Pero ang sinasabi po rito ni na Labad-Labad at saka nitong sina Congressman Acosta Alba, pag-isahin ang nagkakaisang provisyon. Magkaparehong provisyon. Habang mananatili yung siguro, kasi amendment ang mangyayari, mananatili yung dalawang batas. Tapos sa amyendahan. Kasi may mga panukalang batas na halos kapareho din ito eh. Duplication ng mangyayari. Patuloy nagagastos at magsasabatas ang gobyerno tapos parehas din po yung nilalaman. Anong nangyayari? Ba't wala pa si Congressman? Melvin, try mong tawagan baka hindi niya napansin. Melvin, tawagan mo to. Tabi mo baka nakalimutan ni Congressman yung aming kwentuhan. Kasi importante mga kababayan, nakasit po yung kwentuhan natin ngayong umagang ito eh. Isang bagay pa, sapagkat yun nga po palang nangyaring pagbaha
sa Marikina na may lumubog na naman ng kotse. Palagi sa tuwi na po ito, pansinin po ninyo ha. Sa tuwi-tuwi na meron pong pagbaha sa Marikina, sa San Mateo, sa Montalban at iba pang bayan. Ang unang-una pong sinasabi ng local government unit ay dahil yan sa kalbong kabundukan, dahil yan doon sa quarrying, lagi pong ganun eh. Wala na bang bago? Lagi po yun yung sinasabi. Bakit hindi tayo magpaliwanag ng medyo scientifico naman? Lagi pong ganun yung paliwanag. Eh kasi kung yun talaga yung dahilan, eh bakit hindi kayo gumawa ng aksyon para totally mawala yung dahilan na yun? O baka naman ginagawa lang palusot ng local government unit, sasabihin, ay kaya bumaha dahil sa quarry, kaya bumaha dahil kalbo yung bundok. Ay yung po mga siyentipiko at yung mga engineer, may mga pagpapaliwanag po eh. Na kahit ang isang kabundukan ay punong-puno ng puno, hindi po garantiya yon para po maiwasan ang pagbaha. Ano sabi? Ay, para maiwasan ang pagbaha, hindi po garantiya yon. Yun po yung sinasabi. Oo, ngayon, kasi kapag raw saturated na talagang lubog-lubog na yung tubig, eh hindi talaga may iwasan na magkaroon ng mga pagbaha. O hindi raw po talaga may iwasan. Eh kung saturated na, yung pong paliwanag ng iba, kahit anong puno ng, kahit maraming puno ng isang kabundukan, eh hindi po pwede hindi masasaturate kasi ang karanasan talaga mga kababayan ko. Eh kumuha po kayo ng yung panghugas ng plato, yung foam. Subukan po ninyong busa ng isang basong tubig yan. Kapag medyo yung malaking foam nyo, eh, kaya po niyang, hindi patapunin yung tubig. Masasala po, mahihigop po siya. Oo. Pero, kung susobra mo sa isang basong tubig, aapaw yun, susobra yun. Parang palangga na rin. Parang garapon kahit baso. Yung baso, kumuha ka ng 2 baso, mga kababayan ko. Punuin mo yung isang baso ng tubig, isalin mo din sa isang baso. Kaya yung saluhin nun. Pero subukan mo lagyan ng 1 kalahati. Eh, aapo yun. Ganon din po kasi sa ulan. Kung tuloy-tuloy yung pag-ulan at saturated na yung bundok, hindi na kayang higupin ng lupa, eh talagang bababayot pupunta sa ilog. Tapos bakit nakikita niyo sinasabi niyo lagi kalbong kabundukan? Sino bang kumakalbo ng kabundukan? Eh hindi ho ba yung mga developer? Yung mga developer hindi ba malakas kumalbo ng kabundukan? Mantakin mo, sisimentohin mo yung mga bundok. Yung sa buso-buso na yun, sige. Sabihin natin, bakit ang lakas na ng tubig ng buso-buso ngayon? Ang lakas na ng tubig na bumababa galing ng Antipolo. Eh, hindi ba ang daming mga kabahayan dyan, ang daming mga bagong subdivision dyan na pinagkakayod yung mga bundok. O, saan po? Yung dating humihigop na, yung lupa na humihigop ng tubig, hindi na po siya makahigop. Hindi na siya makahigop. Bakit? Eh kasi nga, sinemento mo yung ibabaw eh. O di siyempre, pagpatak ng tubig sa semento, diretso agos papunta sa ilog yun. Walang pipigil nun. Eh bakit hindi nakikita yun ng mga LGU? At hindi nakikita ng mayor yun na, oo nga pala, may iba pa nga pala ang development. Bakit lagi-lagi, quarry na lang ang inyong sinisisi? Bakit lagi-lagi, kalbong puno? Eh teka muna, sino ba nagkakahid ng kabundukan? Hindi ba mga developer? Oh, hindi lang naman quarry ang nagkakahid. Mas malakas magkahid yung developer. Eh, ang punto lang kasi natin dito, hindi dapat na naninisi yung isang mayor. Yung mga local government unit at yung ating mga kabayan, tingnan ninyo scientifically. Oh, medyo yung kapanipaniwala naman na paliwanag. Hindi yung ura-urada, babanat na naman agad na. Eh, kaya bumaha dahil kalbo yung bundok. Dahil may quarry. Hindi naman magaling. Oh. Wala na ba kayong alam na ipaliwanag? Yun naman kapanipaniwala.
Ikaw talaga, Mayor Marcio. O, lagi na lang eh. Eh kasi muntik ako mahulog sa upuan nung isang araw. Nanonood ako ng TV. O, at siyempre, gahanap ako ng ibang balita. Baka ako merong ibang balita na lumabas. Binatsempohan ko yun. Kinakapanayan mo yung butihing mayor ng Marikina. Eh, muntik po ako malaglag sa upuan eh. Eh kasi ang pagsabi na naman uli, eh, yung baha na yan, at kung bakit maraming kotse lumubog na lumubog eh, dahil kalbo yung bundok ng Antipolo. At may mga quarry, illegal quarry. Hindi ko natin pinagtatanggol yung illegal, dapat isara yun kung talagang may illegal. Ay, ang tanong, meron ba? At kung meron man, may kasuhan yung mga dapat na kasuhan doon. Sinong nagmamonitor ng mga illegal quarry? Bakit hindi ipatigil? Oh. Eh ako naman naniniwala na kung tanggapan ng Maintenance Bureau, nakatutok po yan dyan. Eh paano makakalusot sa kanila yung sinasabing illegal quarry? Oh, hindi ba? Tapos, kung merong illegal, sa munisipyo ba yun? O bakit hindi pa panagutin yung mga mayor sa munisipyo na yun kung may illegal? Di pasara. O, ipasarado. At yung operator, kasuhan. Eh, ganun lang ho yun eh. Eh, kaysa naman sa turo ng turo, ang mayor, pag sinabi bumaha, magtuturo, ba't po hindi ninyo kasuhan? Sasampahan ninyo ng kaso yung itinuturo ninyo na dahilan ng pagbaha. O hindi ho ba? Sabi nyo, dahil sa illegal quarry, hindi kasuhan nyo yung mga nag-illegal quarry. Yung mga nagkukwari, di kasuhan nyo. O yung mga nagpuputol ng puno, di sabi nyo, dahil kalbo yung bundok, di kasuhan nyo yung kumalbo. O. Eh kasi, para maging kapani-paniwala naman ang pinapaliwanag nyo. Hindi yung nagmumukha kayong O anong nagmumukha kayong timang. Paliwanag kayo ng paliwanag na hindi wala kayong batayan. Eh, nakakalungkot to yung ganong sitwasyon mga kababayan ko. Taong bayan at mamamayan ng pinapaliwanagan ninyo tapos hindi ka panipaniwala ang paliwanag ninyo. So, paano? Ano pa magiging kapanipaniwala sa inyo? Tarpaulin na lamang. Tinamaan ng magaling ako. Ayun ako. Sige, anyway, at mamaya balikan natin yung issue na yan. Ayun, at papasok na pala siguro. Tama-tama. Mag-a-appear naman dito yan pag nasa Zoom na. Oo. So, meron na po tayong 21 minuto na kalilipas sa ganap na ikapito ng umaga. Ayun, at gusto ko nga palang i-congratulate yung ating mga kababayan dyan sa Nueva Vizcaya kasi nakita ko itong isang anong tawag dito? Yung public notice. So, ayan. Nangangailangan pala yung isang kumpanya dyan ng mahigit sa 300 manggagawa. Ay, ayos na ayos ito. Sa panahon ng COVID at merong mga ganitong job hiring, nakakatuwa. Isa pa, may note na magiging regular yung mga manggagawa na mag-a-apply. At kaya sabi ko, swerte ang taga Nueva Vizcaya kasi manggagaling sa Nueva Vizcaya yung hinahire. Oo. Congratulations sa inyo at merong mga bagong makikreate na job dyan. Oo. Generate. At kahit pa paano yung ekonomiya ay uusad at makakabangon mula sa pagkakalugmok bunsod niya dito sa pandemic. Ayun. Ayun. Abay, si Sherlito, magandang umaga po. Yan, tabayan na natin yung pasok ni Congressman niya pala. At para makasama natin ngayong umagang ito. Ayan na. At alam mo, napaka-importante itong bagay na ito eh. Si Congressman Bayani kasi, engineer to. At tatanungin din natin, ano yung kaugnay dun sa tinatalakay ko kanina, ano yung pananaw niya dun sa usapin ng pagbaha. Ay, yung mga nabahan, sino sisingilin ng nalubugan ng kotse? Wala naman sisingilin ng nalubugan ng kotse yun eh. Oo. Talagang wala kang sisisihin pagka ganun. Ayun, at siguro,
pagkwentuhan natin yan ni Congressman Bayani Ferrando. Pabatiin muna natin at tipong parang pabata ng pabata si Congressman, ha. O habang tumatagal, bagong herdo yata. So, Congressman, magandang umaga po at welcome po dito sa The Observer sa Pusong Minero sa DCRJ. Magandang umaga sa iyo, Felix. At sa lahat ng mga nakikinig dyan, magandang umaga po sa kanilang lahat. Isang mabuting bating Pilipino sa inyo. Magandang umaga. Congressman, magandang umaga po. At magandang umaga rin kay Kabebot Cruz na nanonood din pala ngayon. Kung, ang ina ko kasi bago kayo pumasok, medyo pinasadahan ko ng konti itong issue nung nangyaring pagbaha na naman sa Marikina. Kasi gasgas na po yata yung katwiran na dahil sa kalbong kabundukan, dahil sa mga illegal quarry at quarry operation sa kabundukan yung dahilan. Kayo po kasi engineer kayo. At malaki po yung karanasan ninyo bilang kayo matagal na nanungkulan bilang mayor ng Marikina. At siyempre, bilang kongresista rin, pero mas yung karanasan nyo nung kayo yung mayor. Paano po ninyo tinitingnan? Kasi hindi po katanggap-tanggap sa akin yung palagi na lamang may baha ang sasabihin dahil sa kalbo yung bundok, dahil sa mga nag-illegal quarry. Sabi ko, kung gusto mong gumawa ng aksyon, bakit hindi mo kasuhan kung illegal quarry pala yung dahilan? Kasuhan mo para hindi ulit-ulit mo na lang na sinisisi yung mga yan. Kayo po bilang engineer at bilang matagal na nungkulan, paano tinatanggap yung punto na dahil sa quarry yan o dahil sa kalbong bundok, yung mga pagbaha ng Marikina? Yan yung mga bagay na dapat ay maliwanagan ng lahat. Pero walang gustong magsalita tungkol dyan. Palagi na lang nasisisi ngayon lahat ng bagay na ginagawa sa kabundukan. Yung quarry, kung ano. Pero isipin natin, yung pagbabaha sa Marikina, ubod na ng tagal niyan. Hindi pa ako tao, hindi pa tao lolokot-loloko noon. Talagang binabaha na yan At yan minsan mataas, minsan mababa ang baha. Kasi isipin ninyo, ang nagpapabaha sa Marikina ay ang tubig na nanggagaling sa kabundukan. At yung kabundukan na yun, napakalaki ng kabundukan na yun. Kaya pag pumatak ang malakas na ulan doon, yan ang babagsak ngayon. Wala naman ibang dadaanan niya, kundi yung Ilog Marikina. Na tumatakbo mula rin sa Montalban, sa Rodriguez local government, sa municipality of Rodriguez ngayon, dati Montalban. Papunta sa yung Montalban, ibig sabihin nun, bundok. Kaya yun ang pangalan ng mga. Ayan ang yung pag-ulan na yan hindi nabawasan. Meron tawag ang mga inhinyero dyan. Dumarating yung katulad ng Undoy, kada 100 taon. Plus or minus. Humigit kumulang, plus or minus. Tuwing 100 taon. At yun naman, kada 10 taon, meron din. Yun yung taon-taon na dumating halos dito sa Marikina. At meron yung once every 25 years, 30 years, 10, 30, tapos merong 100-year return cycle. Tawag daw return cycle. Yan yung nangyayari yan. Bata pa ako, matuwan-tuwa kami. Pagka yung every year yan, halos, tataas yung tubig na yan. Nagpupunta kami sa tabing ilog, nanonood kami, tintingnan namin malakas na agos na yun, at nakikita namin mga naglutang na mga anong kuyagot, mga dumi ng bundok, mga basura, lahat ng yan. At makikita namin doon, ang masaya yun, mga panahon na yun. Nakikita mo yung mga tao, sinasagip nila yung mga kahoy na ginagawa nilang panggatong. Iba, nakakakuha ng mga kawayan para pansuhay sa kanilang mga kubo, sa mga bahay nila. At minsan may makikita kang naanod na tao o may naanod na mga lumubog na namatay na kalabaw. Minsan, kaya depende yon. Pag nakakakita ka na ng mga patay na kalabaw doon, at iba na yun, talagang mataas na yon. Alam ko kasi maobserbahan mo yan. Ngayon, hindi kataka-taka yan. Ngayon, tayo dadalang masyado ng sinasabi na yung kabundukan niya, masamang makalbo, masama talagang makalbo yun. Pero hindi dahilan para sabihin natin lahat ng gagawin mo sa bundok, masama naman. Hindi naman. Pero may konting epekto, pero hindi mo maanuhan yung
pagbabaha sapagkat tayo ay nasa isang bansa, sa isang lugar dito sa parte ng mundo na meron tayo ng monsoon rain. Yung bang ulan na kung ilang araw, no? Yung tawag ni siyam, pag nagsisiyam. Ulan na kung ilang araw yon. Ngayon, biruin mo, sa loob ng 3 araw pa lamang, baka 2 araw, pag nauna yung medyo malakas-lakas ng konting pagbagsak ng ulan, nababasa ng lahat ng dahon, mga puno, mga sanga ng puno, na lupa, na nababasa na, nasipsip ng lahat ng tubig na kaya niyang sipsipin, hanggang sa bandang huli, ultimo sinasabing maliliit na mga hukay-hukay ng konti, mga daan ng kalabaw, mga hinukay ng hayop, na napupuno lahat ng tubig yon. Sa una, 3 araw, palagay ko, basang-basa na yun. Ngayon, pag dumating mo, napakalakas ngayon tubig, huwag mo nang asahang may haharang pa rin sa tubig na yon. Wala nang lupa na sisipsip pa. Wala nang dahon na sisipsip o mag-retain pa o mag-iiwan ng basa na tubig na yon. Kundi babagsak na yan diretso sa Palanas, dito sa valley. No? At yan nga yung dumadaan at sa Ilog Marikina, na pag tumaasa ng gusto yan, inaabot na ang mga kabahayan. Nung pamang araw, inaabot na yung mga lugar na yan, na mga kabahayan na yan. Pero walang bahay. Kaya hindi natin napapansin, hindi nababalita na lumubog niya yung ganon dahil wala namang tao na namiligro ang buhay. Walang napinsala kundi mga pananim sa ilog, sa tabing ilog. No? At yan ang kasaysayan ng yan dahilan kung ba't mataba ang lupa dito sa mga valley dito sa Marikina, no? Magaling na taniman ng gulay sapagkat yun, baha na yun, halos taon-taon ay dumarating yun. At kada 10 taon, lumulubog halos yung mga tumana, mga taniman na yun na nasa malapit sa ilog. Ngayon, dumating ng panahon, kinailangan natin ng lupa. Kinakailangan ko ilipat yung 30,000 squatter sa Marikina. Maayayos ko sila, mabigyan ko sila ng sariling lupa. Ang National Housing Authority, nung pa man, hindi pa ako mayor, ay ginamit na rin ang mga tabing ilog na yan. Ngayon, napuno na yan ngayon. Kaya ngayon, pag umulan naman, yung dating walang pumapansin, napapansin na ngayon sapagkat may mga tao na dapat ilikas, may mga tao naman namimiligro, baka mga madisgrasya. Ayan. Kaya, nung araw, iniintay namin mga lumulutang na mga nalunod na kalabaw galing sa ilog, sa bundok siguro, sa tumana dyan sa San Mateo, Montalban, at yung mga ilan-ilang mga manok, may baboy, kung ano-ano yan. Minsan makakakuha ka ng buhay na baboy. Ngayon, ang inaabangan namin, baka may bahay na kasama na. Minsan, kasama na ngayon, bahay. No? Buong bahay. Minsan, nakasakay pa yung tao na nakatira doon na nagkanlong o umakyat na sa bubong niya, ay natangay yung buong bahay. Yan ngayon ang nakikita natin. Kaya hindi ngayon lang yan. Ngayon, huwag nating sisihin yung sinasabi natin, yung nagkukwari, ano ba naman yun? Ilang lugar lang yung nagkukwari sa laki ng bundok na yon. Hindi ganun kalaki ng lupa yun. At kung ano man ang baksak ng ulan doon sa buong kabundukan na yun, yung dinadami ng babagsak ng ulan ay sang-ayon doon sa laki ng lupa ng kwari na yun. Kung 10 hektarya, yung 10 hektarya, ilang libong hektarya. Yung kabundukan na yan. Yun naman tubig na walang ibang pupunta, pwede pumunta sa langit yun. Kaya ang bagsak din sa baba, doon sa ilog pa rin ang bagsak noon. Nag-iiba lang ng konti ang kulay. No? Nag-iiba ng konti kulay, medyo nagiging brown, nadadala ng konti, yung tinatawag na topsoil. Yun yung nagiging mga panlik, mga ganon. Pero yun hindi yun ang natin sa pagbabaha. Okay? Huwag natin sisihin yung lahat ng bagay na yon. At dahil ang ating tingnan, paano natin magagawa na alisin yung nagbabaha na yan, yung inaabot ng mga lupa na yan, baka hindi lang 200, 300 taon, 400 taon na magmula ng lumindol ng matindi nun, na nagdala ng sinasabing earthquake. O yung earthquake, meron din yan for every 400 years. Ang ng mga inhinyero dyan, for every 400 years, dating tatama sa atin yung malaking lindol na naggawa ng bali.
Nung araw, bumagsak tong valley. Tayo kapantay ng Quezon City nung araw. 400 years ago, naglindol ng malakas. Bumagsak ang Marikina. Naging valley siya. Kaya pala yung Kanya panahon yan. Oo. Ha? Mabuting medyo nakita natin ng konti para tayo makapag-desisyon. Kasi minsan nalilin lang tayo. Yung iba talagang, dahil sa hindi nila kaalaman, pare-parehong nalin lang. Okay? Kung ano-ano sinasabi, hanggang sa bandang huli, hindi natin nasusuri na kung anong totoo sa mali. Alin ang panloloko? Ha? Ginagamit ng iba sa sarili nilang kapakanan para bigyan ng ibang katuwiran. Pero paano mo kakatwiranan yung 400 taon na nangyayari na yun? Ayan ang mga dahilan. Oo, kaya wag magmamarunong. Ako naman nung ako bata-bata pa, hindi ako nakakapagsalita tungkol sa ilog na yun. Bagamat Indian ako sa tuwing babaha. Bata pa ako. Pero hindi ako nagmamagaling. Pero sapagkat ako naman nakaranas na, naging chairman ako ng dati kong mayor. Inarap ko na yan. Pati yung pinakamatinding bahang undoy na yan. Yan kasama ko ang buong MMD, ang buong Marikina, nilinis natin sa na mabilis ang bahay. Lahat yan ako yung naging chairman ng MMDA na nung aking panahon inilipat ng Pangulong Gloria yung flood control sa Metro Manila sa MMDA dahil yun ang tinakda ng batas na nagpundar ng batas ng pagkakatatag ng Metro Manila Development Authority. Kung nalipat sa akin yun, yan ang pamahalaan ko ang flood control, yung pagbabaha sa buong Metro Manila. Doon, lumawig lalo ang aking kaalaman. Kaya ako nagsasalita sa ngayon, palagi ko naman meron akong karapatan, meron akong K. Hindi lang pa, ihinyero, hindi lahat naman ng ihinyero merong naging kasanayan na yan sa pagbabaha na yan, sa parte ng ihinyeriya na yan. Pero ako'y nakabahagi doon ng malaki, palagay ko naman. Kung isa pa, gusto kong hilingin ng linaw kasi nung nakaraan, nakita ko yung butihing mayor nyo, nakaturo sa ilog at ipinagmamalaki niya na mabilis na ang agos at dahil sa nangyaring dredging. Pero ang isang ikinagulat ng ating mga kababayan, noong walang ulan sa Marikina, bigla akong naglubugan ng kotse nung nakaraang linggo. Ito na naman, kasi kwari na naman daw. Ano ba yung nakikita nyo talagang dahilan ng congressman? Ako nga pa pala yan, pinuntahan ko po yung lugar, binaybay namin ni Melvin yung ilog, pababa ng Santolan, kasi naglunsad ulit ng phase 2 ng Build Back Better ang DNR, kasama po ang local government ng Marikina at ang Pasig City Local Government Unit at yung Metro Manila Development Authority. Kaya pinuntahan po namin yung area at sabi namin, siguro mas maganda ma-visualize ng ating mga kababayan. Ano ba yung sitwasyon sa baba ng ilog ng Marikina? Kasi nung isang linggo, mabilis na. Isang linggo nakalipas, biglang lubog naman yung mga kotse. Sisihan na naman. Hindi na siguro na nung aming mayor, baka nung bata siya, hindi siya pinagagala ng nanay niya pag umulan na ng malakas. Ako'y, basa aki batang laboy, talagang, doon ako where the action is, doon ako sa ilog. Nakikita ko kung ano nangyayari dyan. Yan bahagi yan. Hindi yan ang katapusan ng mundo para sa Marikina. Yung mga pagtaas ng tubig na yon, matagal na yon. Hindi mo masasabi ng bumaksak na bigla. Tatandaan mo ng isang linggo, Felix, dito sa programa mo rin at aking natatandaan, nasa banggit ko, yung ulan na 100 mm per hour na yon. Ang isang peligrosong dami ng ulan. Yan yung magbabagsak sa isang lugar ng ulan na halos kalahating dangkal mo ang taas. Sa buong lugar na ibabagsak yan. Yun ngayon, kung bumaksak nung pagkasabi ko nun, nung nakaraang ilang araw kasabi ko nun, lumabas yung PIO, yung Information Officer yata ng Marikina yon. Siguro sa direksyon ni Mayor na sinasabi, bumaksak daw 100 mm per hour pero mabilis pa rin ang takbo. Hindi yun. Kung bumaksak yung 100 mm per hour na sa Marikina lang, walang epekto halos yun.
Pero pag yung 100 Mayor, millimeter per hour rain na yon, bumaksak doon sa kabundukan, doon sa Montalban, at inaabot ng 2 oras yon. Pagbaksak na dito sa pagbaba ng tubig na yun, dito sa lunday ng Marikina, yun ang undoy. Yun ang undoy. Oh. So, ito, Bakit Mayor, dalawang- tingnan nyo yung nasa picture. Ah. Tingnan po ninyo yung nasa picture. Ito po yung mismong 8 gate ng Manggahan Floodway. Pag pinansin po ninyo yan, napakababa pa pala ng level ng tubig ng lawa kasi galing ako sa lawa ng Laguna kahapon. Ano makalawa? At tinignan ko kasi sabi ko baka puno na nga ang lawa. Wala pong lawan ng lawa, hindi pa siya puno. At ito mismong floodgate na to, kung papansin ninyo, naka-open lahat, napakababa ng level. Ay bakit mataas po yung level ng tubig sa taas? Yun yung nakakapagtaka eh. Bakit nakakaipon? O tumataas yung Marikina? Teka, hindi ito yung ito nga floodgate. Yan nga. Tama ka. Oh. Bukas sa lahat yan, mababa pa yan. Hindi pa ano yan. At yan naman floodgate na yan, mula nang ako maging chairman nung ilipat yung binigay sa akin yung pagtitiwala sa flood control ng Metro Manila, pinabuksan ko na ng permanente yan eh. So sabi ko, baliwala na kontrolin mo pa riyan. Talagang yan, dinisenyo para papasukin ang tubig na yan, lahat ng tubig dyan. Pero ba't ba niligyan pa ng gate? Niligyan ng gate yan para wag pasukin ng tubig dagat. Kasi itong Manggahan Floodway na yan, ang tubig niya papunta sa Laguna Lake. Diyan dumadaan yung malaking volume ng tubig na dapat sana daling diretso sa dagat sa daan ng Pasig River, hindi makakapunta dahil makitid yung Pasig River. Hindi niya kaya yung dami ng tubig. Kaya ginawa itong kanal na ito, nung panahon ng Pangulong Marcos, ginawa yung kanal na yan para yung tubig dalhin muna sa Laguna Lake. Yan. At doon muna ihimbak habang umuulan. Ngayon, ito kung gano'n, pag yung yan alam niyo yung ilog na yan ng Marikina, nakakabit sa Pasig River, yung Pasig River nakakabit sa dagat. Pag nag-high tide, yung tubig dagat pumapasok hanggang dito sa parte ng Marikina River na ito, hanggang sa halos hanggang sa kalagitnaan ng Marikina. Pumapasok yung tubig alat na yan. Kaya papasok yan sa Laguna Lake. Ngayon, bakit ayaw papasukin yung tubig alat na yon? Bakit kinakailangan wag pumasok? Sapagkat hindi gusto ng bangus yung isda sa Laguna Lake. Magrereklamo yung mga tiga Laguna, mga mangingisda yan. Hindi magaling. Kaya yan, kinokontrol ang dami ng asin, yung alat. Yan. Kaya yan pero actually, walang difference sa pagbaba. Dapat yan palaging bukas eh. Pero kung ano ang kanilang decision ngayon, hindi ko na hawak ngayon yun. Wala na ako sa MMDA. Pero, ito, Congressman, ito nasa picture na to, tinignan niyo po yung nasa picture ng screen natin. Ito pong nasa right side na may kulay green, ito po yung paanan ng tulay. Yung Manalo Bridge na tinutukoy nyo. Tapos yung nasa taas na yon, hindi ko alam kung ano mga building na yun eh. 2 establishment po siya na halos magkatapatan, hindi nakunan yung ibabaw na portion ng building na nasa right side eh. Pero kung makikita nyo doon, pumasok sa ilog itong building na nasa kanan. Pumasok po doon sa ilog. At ang tawag din, Felix. Mga building sa katapat, pumasok yung building na yan doon sa second bank. Ang mga ilog, 2, 3 ang bank. May first bank, yun yung mas mababang applyan niya. Merong second bank, mas mataas. Pag sinakop mo yung second bank na yon, first bank na yun, katulad nito, yan, committed yung ilog. Committed yan. Yan ang ano niya. At ibig sabihin, wala yung tambak na ito, Congressman eh. Yan second bank na yan ang nagiging katulong ng ilog para dalhin yung tubig. Pag lumampas na rin sa karaniwan niyang taas ang pangayon diyan, katulong yan, malapad yung ilog. Pero pag hinarangan mo tulad niyan, wala na.
At dito sa parte na ito, pag sinukat mo yan, kalahati na lang ng dapat na lapad ng ilog. At saka, Ito po ano nasa Manggahan po ito sa Pasig. Wala po ito dun sa wala sa Marikina to. Ito po yung mga 2.5 kilometro magmula sa boundary ng ng Marikina at Pasig. Yeah. Nandun yan, downstream. Ang layo nito sa wala pa nga yatang 1 kilometro ang layo nito sa Manggahan Floodway. Hindi. 200 metro lang. 200 metro? Oo. Halos pag sumigaw ka, maririnig ka na doon. Hindi naman siguro. 200 kilometro. Hindi. 250 meters lang. Pag sigaw mo, maririnig ka nga dyan. Oo. Tanaw po kasi yung tulay Tanaw yung yung Manggahan floodgate Ayan, iikot natin ng konti yung camera. Makita niyo yung floodgate yan sa gawing ibaba. Ayan na po yung floodgate yan. Malapit lang yan. Malapit lang. Malapit lang. Ito nga at saka diyan Felix, diyan nagsasanga yung Manggahan Floodway at yung Marikina River. Ito po hindi pa Pasig River, ang Marikina River pa yan. Yung kung saan nagtatagpo yung yung Marikina River at Pasig River, doon po sa sa malayo-layo pa. Yung po ay nasa sa Bagong Bayan ba yun? Do sa banda pa roon. Ito po yun ayan, maliit lang yung sa sulok yung Pasig River, yung po sa kanan maliit po lang yan. At hindi na inaasahan niya na kasi pag po nag-ulan ng malawakan kasama ang mga Mandaluyong, Quezon City, yung tubig pa lang ng Mandaluyong, San Juan, Quezon City, Makati, na yung Mandaluyong, yan po ay pupunuin na niya yung tubig ng tubig, yung Pasig River, ng tubig baha. Kaya hindi na po inaasahan yan. Ang inaasahan, itong Manggahan Floodway na magdadala nga ng tubig sa Laguna Lake. Yan. Ito nga po, kasi pag tinignan nyo ito, hindi dapat tumaas yung volume ng tubig sa Marikina Kahit napakababa ng level. At bukas lahat yung floodgate. So, siguro, ang isang... Ibig sabihin lang yan, hindi lumulusot yung tubig mula sa itaas, mula sa Marikina, hindi na lumulusot dito. Naharangan nga, nung tulay na yon, na malapit dito, bago dumating itong floodgate na ito. Yung Manalo Bridge. Yeah. Oo. Yeah. So dito pala yung mga tambak na yan. Yan ay mga pribadong lupa. Pribadong lupa yan. Na nung araw, tituluhan. Yan ang Anyway, ang atin lang naman kung bakit ko binanggit ito, Congressman, gusto kong bawasan din yung kalituhan ng ating mga kababayan. Kasi lagi na lang sisihan pagkatapos nung merong nangyaring pagbaha. Bakit hindi yung solusyon yung isipin ng mga lokal na opisyal sa halip na humanap na kung sino po pwedeng sisihin? Gas-gas na rin po sa tao yung gano'n Yan ay Felix. Sabi ko Paalala ko, ilang beses ko na rin nasasabi yan. Na nung 2007, sinabi ko na sa Public Works na alisin na yung mga yan. Yan na nakabara sa ilog na yan. Kaya tinamaan ng undoy. Nang tumaba ang indo, hindi na dapat tumaas na gano'n. Katulad ng nangyayari, mga 100 taon nang nakakaraan. Nung ako'y chairman ng MMDA, sabi ko, ito na yata yung halos 100 taon na mula doon sa mga kwento ng mga matatanda noon sa akin, bata-bata pa, na 100 taon dumating ang isang baha na napakalakas. Kung saan ako lumaki, lugar na kung saan ako lumaki sa Kalumpang, ay tumaas hanggang leeg. Doon ako lumaki. Ngayon, itong undoy, ganun din nangyari. Kasi taas ng leeg. Hindi na dapat naduulit ang undoy sapagkat itong Manggahan Floodway na to ginawa para wag nang maulit yung undoy na yon na dumarating kada 100 taon. Congressman, nagtira ako ng Manggahan Natira ako ng Manggahan way back 1986, 87. Wala ho ito Wala. Wala pa rin itong tulay na ito. Wala rin itong ganitong mga structure. Wala. Nang matayo yan Hindi. Nang matayo yan Indian na yan. Wala lang masyado nakakapansin yan.
Kasi yan panahon pa ng Pangulong Marcos nang magawa ng gawin. Walang tulay. Hindi pa kasi nadadaan. Walang tulay yung manggahan. Ang tulay na susunod yan, Ortigas na. Sa Ortigas. Ortigas. Avenue, yun. Wala pa yan. Madalang nakakapansin niya nung araw. Kasi hindi lang naikot ng gusto yung aking camera. Pero mayroong isang portion doon na nung panahon na dinidevelop yun, nandyan ako nakatira sa Pasig nung tinatambakan yan Itong parte na to. Ito yung taas nung floodgate. Itong nasa right side na to. Yun yung nasa taas ng floodgate. Ang floodgate yung nasa dulo, parang libis, sakop na ng libis to Itong kanan na to. Yun yung kabila. Gawing ibaba ng Manalo, kung galing ka ng Manggahan, yun po yung left side. Ito yung... Ito ang Felix, para higit naman ng mga kababayan natin. Nung isang linggo yata yun, nag-launch ang nagpasinaya, opening na simula ng proyekto ng Public Works. Sabi nila, second phase ng clearing ng Marikina River. Ang first phase, ginawa dito sa Marikina mismo. Yan yung pinagmamalaki ng mayor namin na nilinis daw. Kakubali, wala yun Unang-una, ano bang linis ang ginawa doon? Kinlearing daw. Nakita ko, kinakayod lang yung lupa na konti. Kinakalat lamang doon sa gitna no? Baka walang 500 truck ang natanggal na lupa riyan. Bali, wala yun. Napakaliit nun. Kahit di mo galawin yun, patakbuhin mo lamang yung tubig dito sa Pasig neto at makapunta sa Manggahan floodway. Pero bakit ganon? Itong Pasig nasa downstream, nasa baba ng Agos. Ang Marikina nasa itaas ng Agos. Dapat ang phase 1, ito sa ibaba ng Agos. Ano mang gagawin mo sa anumang kanal na sisimulan mo sa ibaba ng Agos, downstream. Hindi ka magsisimula sa upstream. Bakit nauna pa yung Marikina dito? Dapat inuna to. At yun naman sinasabi ko, noong pa i-clearing to Ngayon, ito, sa downstream. Second phase daw, sinisimulan na nila. Bakit nagpapasalamat? Sana ay gawin nila itong bagay na ito. Alam ko, mahirap ng konti rito sa party na ito. Ang lalaki ng tatanggalin nila rito ng mga lupa. At ang alam ko, nagkaroon ng malaking problema ang Public Works dahil may mga umangkin na mga pribado na nagtulak ng lupa dito. No? Kaya yun ay dapat nasa korte yan para desisyonan siguro. Alam nyo naman, siguro, medyo matagal yung proseso na yun. Pero yan ngayon, okay, natutuwa at eto dito. Ngayon, hindi pa nasisimulan to. Pinagyabang na ng aming mayor na layering daw niya. At tapos, nang umulan ng konti, punta ron. Bilis na raw ng Agos. Paano mo nalaman ang bilis ng Agos? Ito aki pupunta at nagbabahay. Talagang malakas ang Agos. No? Hindi mo masasabi malakas. Sukatin mo. Hindi po pwedeng tingin mo lamang. Alam mo na kung ano Agos. Malakas. Talagang yan. Makakita yung mga hindi naman malayo sa ilog. Pag nakakita ng konting Agos, parang dilove yun di ba? Kaya very subjective. Kaya wag magsasalita, lalo't sasabihin sa publiko, nasisira ulo ng publiko no? Ha? Para lang patunayan mo na magaling yung ginawa mo, nagkayod-kayod ka lang ng konti ron. Sasabihin mo, nag-clearing ka na. Wag ganoon. Masama yun. Yan ang tuwira mga panloloko. Maging responsable rin sa pagbibigay ng pahayag. Kasi unang-una, katulad nung nakaraan, nung dumating si Senator Bongo, nung bago pa siyang kumakandidato senador, nung mangyari yung Ulysses, anong nangyari nun? Sinisin nila yung quarry. Lahat po ng quarry, sarado. Sinong naepektuhan? Mga kontraktor. Walang mabiling buhangin, walang mabiling graba. Ngayon sa panibagong pronouncement, quarry na naman yung sinisi. Kung maepektuhan, apektado na naman ang isang industriya. Sana maging responsable sa pagbibigay ng statement. Yun lang po yung atin dito, Congressman Oo, yan nga, dala yan na tingnan mo yung pati nakaraan naming mayor, ito yung nangyayari sa buong Pilipinas.
Ang una, gustong makatulong ng mga tao, salamat, para climate change, para matigil ang climate change. Okay, pero sabi, sige, magtanim tayo. So lahat ng tao, iniingganyong magtanim ng puno. Punta ang mga bata sa bundok, lahat ng yan. Pero para sabihin mo ngayon na gano'n, tatanim kayo ng ilang puno, okay yun, para sa hindi. Actually, yung puno, pag maraming puno, takaw ulan yan. Takaw tubig yan. Lalamig eh. Yung ulan, kakaroon ng low pressure, diyan pupunta ulan. Takaw ulan yan. Kasi ito aking MMD eh. Natatanda nyo, biro man. Biro man, magaling yung puno sa bundok. Kahit saan, ilagay mo yung puno, magaling. Dahil sa hangin. Yan ang naglilinis ng hangin natin. Nagbibigay ng gumaganda ang hangin. Mas maraming puno, mas maganda. Sabi nga nila, doon yung Manila, alam mo yung City of Manila, ha? Sabi nung kaibigan ko, patay na yun, ha? Ngayon, nung araw daw, ang Manila is 5 degrees cooler. Puno yung Manila. Yung alam niyo yung Manila, dito sa Santa Mesa na yun, bundok pa yun nung araw, puno-puno pa ng puno yun. Kaya nung araw, nung ama ko, inabot ko pa yung mga niya at nakikita ko sa mga litrato niya, naka-Amerikana ang mga tao sa Manila. Kasi malamig. Ay, Congressman, alam mo, sa kwentuhan natin, inabot na naman tayo. Habang nagpapaalam ka, Congressman, ipapakita ko lang sa yung ilang mga picture na nanggaling ng Malanday. Inabot na tayo ng oras sa Congressman eh. Ito, okay, bago ko malimutan, Felix, ha? Susunod na tayo magkausap eh. Pwede natin pag-usapan yung tungkol sa mga basura na yan. Ha? At saka, meron ako rin mga... nakita din, disgrasya, pare. Walang yan. Ano ba yan? Not ngayon. Pero hindi, habang nagpapaalam ko yung Congressman, papakita ko na lang yung mga video na yan. Kasi yun sa atin. At binabati ka rin isang tiga Malanday na nakinabang dyan sa pabahay mo na yun, itong bahay tao na yan. Kasamang Danny Placides ng Malanday. Tinatanong niya, pakitanong kay Congressman kung babalik sa City Hall. Galing siya kahapon doon, Tol Danny. Galing siya kahapon doon. Si Sir Barquilla. Congressman, inabot tayo ng oras eh. Sige. Pansamantala ating mukhang ito. ongoing yan. Mukhang ginagawa yung bahay na yan. Yan. Mga bahay tao. Ito pala, project pala ninyo to. Pag-usapan natin minsan yan. Sige po, sa ulit, assignment natin, Congressman. So sa ngayon po, Congressman, ako'y magpapasalamat ulit ng marami sa inyo at sa ulitin ulit tayo magkakwentuhan. Sige, pasensya ka na, Felix. Medyo na-atraso ako ng pasok. Ha? Nalibang ako. Meron akong ginagawa nalibang ako ng konti. Ha? Hindi pala konti, malaki. Pasensya na po kayong lahat. At sana nahaba-haba itong usapan natin. Sana po ay sana Felix ay naibahagi ko ang ilang karunungan sa ating mga kababayan. Sana po ay nakatulong ako sa inyong nakadagdag sa kaalaman ng marami. Maraming salamat po sa inyo. At pasalamat ako sa iyo, Felix, sa kagandahan mo ng loob na aking mapagbigyan na marinig ng ating mga kababayan. Okay po. Maraming salamat po, Congressman. At siyempre, ako yung kapasalamat din sa aming chairman, Mr. Ramon Sinto. Ganun din kay Ma'am Bea Sinto, kay Ate Angie de la Cruz, kay Boss Ariel at kay Boss Neil sa technical set at sa lahat ng ating mga kasamahan na RJ News Team. Hanggang sa muli po, ako naman ang inyong lingkod, Felix Tambong, ko nagsasabi ng daigdig na ito ay hindi natin minana sa ating mga magulang. Ito po hinihiram lamang natin sa mga bata. Maraming salamat. Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat ng tabayanan. Ang susunod na programa ni Miss Pia Morato, ang Education Radio na susunod agad-agad. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Bye-bye! The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM,
Just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! Educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers, professors, volunteers, and heroes, all dedicated to contribute to this valuable advocacy. We take the streets to the classroom and the classroom to the streets. Yeah, you bet, sir. Told you. So why should they be affected by all this? Yeah, and I think we're live finally. Good morning, General Perlade. Hi, Pia. Morning. Hi, good morning, sir. Welcome to Education Radio, and welcome back to public service. You know, they can't get rid of you, huh? Yes. What Can't go away. Can't go away. You can't bring a good man down, right? So welcome back to public service, sir. And Thank you. I'm sure that even more now you're going to be extra active because you're free. You're free to do more. I've always been free, Pia. Okay, that's a great answer. Yeah. And but now, you know, a lot of people will probably also seek more of your guidance, and you'll have more time for other people in the different areas here in the entire Philippines. It's really hard because this is an archipelago we live in, you know, and that's what the people have to recognize, that the situations in different areas are really different, right? Yeah. You know, compared to us, let's say here in Metro Manila or Luzon. However, we're facing one battle. It's still the same battle, right? Just in different ways. And which is why our topic today is just that, the service and the public service that still needs to be brought to the ground, because it's already there in the first place. It's already there. So let's begin with that, sir. From Luzon, Visayas, and Mindanao, we have been able to bring back basic services to our people. And what's your forecast? First of all, Pia, I'd like to go back to what you said, that we are an archipelago composed of thousands of islands. And yeah, we have so many different, not only tribes, but cultures. And yes. You know, they say that we are a composition of different races, actually. Yeah, hindi lang Malayan race. So this is the reason why we are perceived to be so fragmented. You know, the Bicolano mentality is so different from the Visayan mentality. Yes. Cebuanos think they have their own vacuum there. Iloilo, ganun din, Mindanao. And we have to really relate to all these facts, realities on the ground, so that we will be able to move forward if we agree on a lot of things. Yes. Like, we just have to deal with the fact that your problems there in Quezon is not the same as our problem in Bicol. Mm-hmm. It's not the same as their problems there in the Visayas and Mindanao. But whatever we do, it has to be for the, you know, to improve the unity. It has to gel the country. Yes. Rather than, you know, disperse it some more. Exactly. So yeah, your question, where are we now on this, especially on this barangay development program, on these services, especially now that we still have this pandemic. We are way ahead. We are way advanced, considering that many of the services they have been withdrawn from these far-flung areas.
withdrawn, that's the term. That's because we see that it's a deliberate effort to really make people in the geographically isolated areas make their life really miserable so that they can be exploited by other sectors. In many of our talks, we dissected why these programs have been in the first place focused on these isolated areas. Precisely, Pia, it is because many of these politicians think that these places, communities, are not so significant to them because they had the least number of voters. So again, Pia, alam mo, isang sukatan ay yung yung bilang ng mga bumuboto, botante, which is, it's so ridiculous because kung wala ka na palang botante doon or kukunti lang yung botante mo doon, hindi mo na paparatingin yung serbisyo doon. Exactly. Yes. Yeah. So that's the beauty of this NTF-LCAC, the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, was able to converge all these agencies and agreed that these services should be given to these marginalized areas, marginalized sectors of the community. In a way, they've been disenfranchised for a very, very long time. Yes. And I tell you, I see that these things are deliberately done. Because of some sinister agenda of people responsible to them. So now, where are we? We are at the farthest places of Mindanao. We are at the most isolated islands of Mimaropa. And then I think this August 6, the president will be in Quezon to again inaugurate many of these projects there in Bundok Peninsula and the Quezon province. Right. So ang ganda ng rollout nung mga programa. And what are these, Pia? These are farm to market roads, irrigation projects, health centers, some schools, even electrification, and then livelihood projects. All in all, we are spending 20 million for each of these barangays. Although there are only around, I forgot my figures now, but we have not provided all these services to the entire Quezon province, but majority of these provinces are really those isolated and previously cleared by the armed forces of the communist influence. Right. So, like, for example, in my province in Quezon, when I had the chance to speak with local government there, we're talking about being able to give the land, to them so that they can precisely pursue this farm to market alongside this wonderful project that President Duterte and his administration has pursued, right? But for them, sir, they really do feel like it's such a welcoming initiative because they cannot get their goods, their skills, everything that they have, which is basically a treasure, and it's just what they can offer as people, as one people in a small area, right? Everything that they can offer has been so isolated, like what you have said. And now, this is their chance, right? To be able to give back to society, back to the other neighboring towns, right? And also receive. Because once and for all, receiving these basic services for them, my gosh, that's growth, that's development. So I say this because people seem to be comparing or questioning what the president and in this administration has done. And I want to point out, it's almost 6 years. And compared to 52 years, right, of hardship, sir, of, hopelessness,
6 years is such a short time to be able to accomplish this, but we also have to focus on the continuity of all this for them, for the people there, right? So they feel what we here in Luzon feel, right? We kind of take that for granted, what basic services are here because we have it. It's within arm's length, right? But them, it's a different story. Yeah. In fact, Pia, even before this barangay development programs, this National Task Force LCAP, the administration had a very good start, especially as far as development of infrastructure is concerned. Do you know, Pia, that the government is building a coastal road from from Atimonan, Quezon, up to Mauban, Quezon, then Real, Quezon, and be able to connect this to Isabela, to Quirino and Isabela. This is the only time that we ever thought about that. We don't have any structure at the Eastern Seaboard, you know. If you're from Manila, the first build-up area or a highway, a network of highway that's really you can call build-up is those from Aurora going north. Yeah. Wala nang iba. Wala nang iba. But now, I can see roads being built and bridges. They built these bridges first because they wanted to make sure that when the roads are constructed, it has to be continuous. So I didn't realize that all the bridges were in place already. Can you imagine sa Mauban, dyan sa Real, they've been building bridges na pala. So in one of my sorties, I flew over them and I saw the massive construction that's happening. And one good thing about this PIA is that the contractors, they confirmed to me that, sir, for the first time, we are not being approached by NPAs for their extortion activity. This was, for instance, last December. They were telling me, sir, one of my projects is already finished. It's December, but none of them appeared to collect their extortion. So it's a very good news. And it just confirms what we've been saying, that the situation in Quezon, in particular, has been managed well. And at this point, I think only a few is left of these terrorist groups. So I hope this will be sustained, kasi that's what you were saying. These things has to be sustained. Yeah. Because sir, there's a challenge po kasi. I'm sorry to interrupt, but I think that you can add this to your words of wisdom also. There's a challenge, and when we had like an interview here also with Sec Esperon, he really said we nip this in the bud because we are challenging the barangays with the barangay development program and the funds, right? So that means that you have to be a good executor of those funds. You have to know your area, you have to know your people, and you have to know where it should go. Yes, precisely. And they have to feel empowered too. They cannot, it's not just the national government who will be building all this. They have to be part of it. They have to be, the sense of ownership, so that when these roads are constructed, even if there's no maintenance to be done yet, you're in the barangay and you're seeing your roads being destroyed because of a simple problem in a drainage blocked by a tree, for instance, or a trunk. Then if you have that sense of responsibility and ownership, then you will do your part to make sure that that road is maintained, even without the presence of the DPWH or even without the funds coming from DPWH. So yun sinasabi ni Secretary Esperon, you have to be part of this. It cannot be, the national government just giving all this stuff. You have a lot to do at the local level. You have a lot to do also. And I'd like to start with that infrastructure, because in the past administration, we all thought
that we don't have the money to build all this. Good governance lang pala yun. Without doing anything, without really changing a lot of things, the government was able to collect as much taxes that they can use for this build. Even in the armed forces, we thought that we don't have money for the modernization of the armed forces, and here we are. We are buying stuff, airframes and floating assets, on top of the modernization that we've been dreaming of. Yeah. Yung sa Horizon 2 and Horizon 3 pa. But we were able to procure many of them. So there's money. If only there's will, and you're going to do it. Now, going back to these roads, this is the first time that we will be able to connect the eastern seaboard from that part of Quezon in Atimonan to the furthest point in Isabela. And yes, Isabela. Alam mo, unthinkable yan dati. Traveling from, for instance, from Mauban, because that was my area when I was a battalion commander. Traveling from Mauban to Real, it will take you 6 hours by boat. Ganun kahaba yung stretch na yan. But now I can't believe it. The roads, the network of these roads connecting many of these towns. So I'm talking now of the interconnection of these main highways, the original road that we have connecting Laguna and Rizal to the coastal road. Now it's being built also. So hindi lang yung coastal road ang ginagawa ngayon, yung Pan-Pacific. I forgot the name of that road. Yeah. But that's what my father was talking about also, this Pan-Pacific. Yes. Yeah. It's a road parallel to the Maharlika, but traversing the eastern seaboard. So, never ko ito naisip. Yan na mangyayari ito sa ano natin? Sa lifetime natin. Yeah. Yeah. So, Yeah, I get nakakatuwa. it. Yes, sir. And the thing is, though, okay, I'm saying this from the standpoint of like you and I, we are from the South, but we also reside here in Metro Manila. And this is really not to put down anyone that is from Metro Manila, because I still think, and we should really have that mindset, we are important. Every area is important. So this, wala tong lamangan, di ba? Every area is important. Pantayin lang po natin, di ba? Kasi yung serbisyo nga, dapat kung ano meron tayo, meron din sila sana doon. Now, why is this, however, not felt, or at most, it is always the narrative, when we watch certain news and when we hear people talk, that they question, why the roads, right? Why are we investing so much on these roads, on infrastructure? And they make it appear as if it's not important. Yeah, it's not important. But to the people there, it is important. So again, it's like an information as well, battleground right now, where we also have to communicate these things. And maybe, sir, you can, ayan. I was gonna head to that. This is my answer to your question. Yeah, right? The narrative warfare, sir. Why are we not opening ourselves? It's our duty to open to things like that so we understand what's happening there in these other areas. But if we are not from Bicol or from Quezon, we probably will have a difficult time talking about what we know. But we are, right? Part of us is from there also. So it's our duty to let the people who have better things in life understand what we are trying to do for them there. Yeah, first of all, Pia, it's because the government is also an absentee in many parts of this of Luzon, especially in southern Luzon. So who's giving the people this narrative? It's only this terrorist organization. When every time a road is being constructed, this groups, terrorist group, will ask the people, do you have a car? We don't have. Okay, so
who do you think will benefit from this road? Di ba, mga kapitalista, mga negosyante, kita nyo kayo mahirap pa rin kayo. Hindi tayo uunlad kasi puro kapakanan ng mahirap ang iniisip ng gobyerno. Puro kapakanan ng mga kapitalista, mga negosyante ang iniisip ng ano. So, if your government is absent in the area and no one is sharing all this and explaining why we need these roads, chances are the people, they will be radicalized because of a good thing that the government is introducing to the community. That is why we have to come in and always tell them, if you have good roads, then you will be able to bring your patients, for instance, to the nearest hospital without have to carrying them, in a hammock. Kasi hanggang baywang yung putek doon sa barangay road or sa, And your products, you may not have your transport, your own car, your truck, but your products will be able to reach the market quickly. So hindi sila nabubulok sa daan because you have to travel like two days, one day, minsan or overnight, just to bring your bananas and all your products to the market. Pagdating doon, bugbog na at saka wala na halos presyo. So that's the thing. Now, why is this narrative? It's deliberate. So that is why I try to write this book. It has to be constantly. The people has to be constantly informed of the intent of the government, because there are these groups whose agenda really is to destroy the government, not only here in the Philippines, but especially in Europe. Why? Because they want to maintain that perception abroad that the Philippines is run by fascist governments from the time since 1986 or from the time of Marcos. Yeah, yan palagi nilang sinasabi. And here we have a president who's a fascista, violator of human rights. Yan yung narrative. But who are these people telling these stories? They don't know anything about their history, because part of this history has been hidden from them. Yes. So it's going to take a long time for us, sir, to change that. I mean, what has been hidden? Yeah. But I still believe that if you do this constantly, sustain information sharing, and then people will easily understand and try to connect, things that they never understood before. So ito pala yun. That is why we don't know all these things, kasi it's part of the agenda of the communists to make sure that this to destroy this democratic form of government, so that they will be able to successfully replace it and supplant it with their communist form of government. And kahit ano pang tawag nila doon, Democratic Republic ang sinasabi nila. No, it's just like many of our neighbors, Democratic Republic of Korea, but they are communist governments. In fact, if you look at their constitution, nakalagay doon, it's a democratic dictatorship. It's very, very clear sa kanilang constitution. That's what they want to promote and replace this democratic form of government with that kind. So mas matindi ang magiging ang kalakaran dito sa ating bansa kapag sila ay namuno. Ang maganda sa ngayon, because although the president is seen as hard stand siya sa on many things, law enforcement, law and order ang gusto niyang ibalik. See, that is why people who have issues in the society, like ito yung mga drug dependents and mga drug pushers, nagkakaproblema sila ngayon kasi for the longest time hindi ito pinapansin. Why? Because of money, because of corruption. Itong mga politicians natin, hindi nila iniisip yung kapakanan ng mga kung hindi boto ang iniisip nila. So hayaan mo na yan kung nagda-drugs yan. Importante binoboto ako. So it's only now nung nakita natin
when this war on drugs was start implemented, alam mo, I always talk with people when I used to live in Taguig. People working in the BPO, yung mga call centers. And you know, sometimes you schedule nila 2 o'clock in the morning, 3 o'clock in the morning, yan ang uwi nila. But now they feel very, very safe going home at that time, 2 o'clock, 3 o'clock. Yes. Na hindi na sila nagta-taxi, hindi sila nag-grab. They, you know, they just, in fact, sometimes they just walk from BGC to dyan sa Kalayaan and dyan sa C5. And they feel safe. Kasi wala na yung mga bastos, wala na yung mga loko-loko na mga addict na dati nagkakalat lang. Yes. Kasang loob ngayon, medyo ano na sila, di ba? Medyo umihinahon na sila, di ba? Thinking twice, right? Well, maybe yes, because they know that there will be repercussions, right? And there's a united stand on that. But do you think, sir, because again, this is an information war, right? Do you think that our cultural knowledge really depends? Because I think that we have to have cultural education, because even the young people don't understand it through pictures. I'm a teacher, so I know that when you open a textbook and you say, this is how it is in the Ifugao area and this is how it is in this other area, they cannot relate. Right? And I think that it has been this way for many, many years. So that's a cultural disconnect. Do you think that in this war against insurgency, this cultural disconnect is part of their agenda? Oh, yes, definitely. That's why they don't want these roads to be built. Because they want the far-flung areas to be, dominated by them. They don't want the government to be seen in these areas. They don't want the school children or the high school students to be immersed in these areas by the government, by DepEd, for instance. They want to do it themselves kasi iba yung agenda nila. So can you imagine, Pia, now that if you have these good roads going to Quezon, far-flung areas of Quezon, then yung mga field trips dati, maalala mo yan nung tayo panahon natin, may mga field trips tayo. Yun eh. I think that's one of the things that we have to revive. Yeah. Ako, Pia, that's what I do. Every time I have enough savings, we travel. I bring my family, my children up north, sa Visayas, wherever I can bring them, so that I will be able to show them around. Look, ito ang mga mangyan, ganito ang kultura nila, Ito ang mga igurot, ganito ang kultura nila, ganito kaganda ang Cordillera. So that's what I do, and I think this is one thing that we miss. I remember elementary, high school, we used to do that. So now we have even better roads. So this program should be continued. Makita ng ating mga taga Maynila, especially those living or studying in Metro Manila, that is not only, it's not only Imperial Manila that's important. Yeah. They also have to understand that Manila cannot exist without the provinces of Quezon, the food basket of Calabarzon. Yeah. We are important to them. So in the same manner that Manila is also important to us, because that's the center of trade and economy. So ganun lang yun, give and take. And going back to your question, is it really part of their agenda? Yes, very much, because this is they wanted to withdraw information, the right information, to the people, so that they can manipulate. They can manipulate people based on their agenda. So they share information that's only needed. They don't want to share the good information that people should know. Yeah, and sir, I have to point this out. There was a time, and you and I are still doing it with our children, where we actually take them to places so they understand the situation on the ground. But with this disconnect, right,
that has been pursued for so many years. I want to point out, in the province of Quezon, what do the youth do? For many, many years, the only place that they have to go, that they can go to, because that has been already the set mindset, is a town hall, right? Dun sila sa plaza, di ba? Ang ginagawa na lang ng kabataan dyan, puro sa plaza, di ba? Text ng text, puro sa plaza. Paano ko alam yan? Kasi napupuna po. Napupuna ng mga nakakatanda, di ba? Na ang kabataan noon, hindi naman ganyan. Pero ngayon, yun na lang ang ginagawa nila. But there's a deeper reason as to why the youth have become that. Na ganun na lang kaliit, di ba? Yung mundo nila, right? Is because of this underdevelopment as well. Would you agree, sir? Yeah, of course. If there's an underdevelopment, then the services of the government is limited to a specific place. Kaya nga dyan na lang sila sa plaza. Kasi dyan may libreng wifi and dyan yung malakas yung signal. O paano yung medyo malayo? And I'm reminded of this incident in Masbate, Pia. You know why that landmine was placed in that specific area in Masbate City? Because there's no signal there, there's no Wi-Fi. So chances of these communist terrorists being monitored, their presence there being monitored, is remote. Kasi there's no way to communicate outside. Maybe you have to run to the city and inform the police that there's this group. So yeah, technology can both be advantages and disadvantages. One of the reasons why people are conglomerating in the plaza is because, and even at home, sometimes they don't talk with their folks anymore because all the time, puro na lang naka-cellphone. Kakain na lang cellphone. Yan pa rin, yeah. So you have to go back to our foundation, yung family, yung values natin sa family. Kung hindi mo ito tuturo sa kanila, hindi nila ito matututunan. Of course, there's technology now. But that's the positive side of it. But they should not forget that yung very close family structure natin has to be maintained. Yes. So this is how one thing that they also target anyway, the most basic. Mm-hmm. So this is one thing that has kept us a very resilient nation even with this pandemic. So yun. Dapat ma-maintain natin yun. Yes. Now, you mentioned about plaza. Ang maganda ngayon, a lot of our local government executives actually are coming up with their long-term plans on how to they have all this urban planning. So such that they will be able to maintain and preserve their natural, the beauty of their your natural environment. At the same time, introducing all this industrial park. Meron akong nakikita mga plano dyan sa Quezon. There's an industrial zone there. So I checked on that and said, don't worry, General. We're going to maintain the beauty of Banao and the beauty of good. Sabi ko good because sayang naman kung masisira yung ating environment. So at least we now see local executives, especially now under the leadership of this current dispensation, they are initiating long-term actions. Hindi lang yung bayaan mo na yan kasi 3 taon lang naman yung term ng mayor or very short term yung planning ng ating mga leaders dati. But now, at least long-term. That's how you do it. Kung hindi ka manalo, fine. But because you're doing that, long-term ang iyong programa and people realize that you're thinking of something good for your locality, then yung pagboto sa'yo, it will come so naturally even without you campaigning. Yun yung sinasabi ko dun sa mga mayors and mga kaibigan natin sa province. So yun, ganado sila ngayon na magplano long term kasi they also see the support of national government. Yung Mandanas Law, by the way, 'di ba? Yung Mandanas Law in effect na yun. So
sooner the local government executives will have more funds for their own disposal. So marami silang pwedeng gawin. Hindi Right. na yung centralized sa Manila yung taxes and yung revenues ng mga malalaking company. And that was the hope in 2016 when President Duterte became our president. Diba? That these areas will have that chance to do that to locally, right, on their own, be given that that power to do it, to administer that. Also, I wanted to say, a friend of mine said, just like in the NDF, National Democratic Front, their leaning is so telling. What is democratic there? By overthrowing a legitimate government. So of course, ito naman sa Mindanao. You would know this also. Ganyan naman talaga sila dyan. I guess it's nice to bring up also what we're doing in Marawi. Because there's that question where they say, oh, ano nangyari sa rehabilitation? And you know, when I watch these people question this way, I know many of them have also been to Marawi naman eh. And they should understand this is also a cultural issue, right? With the people there and their way of life. Diba? So, siguro yung rehabilitation, hindi rin nila masyadong naintindihan the process. Kung napapagalan sila, sir, yun lang nakikita nila. But there's a process eh. We've been there. I'm sure that, I don't know, sir, have you? But I have, and I think you have also, you know, and we understand that things go by because of how the people live there, and it is also about respect. Yes, you're right about that. Respect for their culture, and you cannot easily, you cannot just uproot them from where they are now and then move them somewhere else. Kasi nga, very clannish, especially the Maranaos, they're very, very clannish. Yeah. Yeah, for the longest time, their family, they grew up in that area, and then i-uproot mo sila. Malaking issue yun. So, yes, those are the challenges. But I tell you, many of these people who are criticizing this Marawi Development or Rehabilitation Program are not even updated of what's happening there. Ang dami nang nagawa doon. Ang dami na, yung mga highways nagawa na. But balik ka doon sa cultural issues, yun talaga, that's what's delaying them. Just like many of the projects before, especially during the past administration. Akala natin, dire-diretso ng highway, yung pala hindi inayos yung right of way. So, may mga hitches along the way. But sa Marawi, I also know that clearing of many of this explosive unexploded ordnance is also a critical issue. Part. Yeah, that's a critical phase of the development. You cannot introduce development knowing that there are still bombs. There, exactly. Right, and it's in a school, diba? Also, one area is in a school. Can you imagine that, sir? Yeah. So it's so difficult to explain to the people that those bombs are safe already, especially if this is this is how deep that bomb is. As long as it's not disturbed and it's properly managed. Extracted, yeah. Yeah. So yeah, that's right. Ang daming pwedeng ayusin. But yun. In general, many of these critics, they have not even been to Mindanao. Hindi pa sila nakaapak ng buong any part of Mindanao. Probably siguro Siargao or Dakar. Lang. Yeah. See, we like to see the beauty of the Philippines, but we also have to make the Philippines more beautiful, right? To really bring out the beauty of the Philippines. But we can't do that if we don't develop. Right? They say, oh, pandemic, we have to divert funds. But how does that help, right, in the development of these areas if you will divert funds? Right? You want nga, sabi mo nga, sir, dapat long-term. Diba? So ito, long-term plan. Kung manalo ka, kung hindi, diba, hindi lang ayuda, diba, yung naibigay mo. Pero tinuruan mo yung mga tao doon paano magsumikap. Diba?
it's a mindset. It's very difficult, and it's going to take us a bit of time still, I can see. Which is why I hope that we have continuity with this one because of the time. The time. Yes, it's not only for the next administration, but it's really for us. For us. Sabi ko here in Quezon, I see a lot of vacant spaces. During the time of pandemic, I told the local executives there, why don't you inventory all these vacant spaces, vacant lots that for I think 15 years, 10 years, never been used. They don't use, and it's arable land. So why don't you inventory this so that we can help the poor farmers who don't have their lands and affected by this pandemic, so that they can, we can help them cultivate this land. And there's so many civil society organizations who wanted to help our friends, our poor kababayans in Quezon. Ang daming gustong tulong. As long as there's this space, many of them actually volunteer their own small farm lot. Pero ito, I'm talking about hectares of subdivision spaces, yung blank spaces sa mga subdivisions. Yun yung tinatarget namin, hindi yung lalakad or pupunta ka man ng magbiyahe ka pa ng so many kilometers sa bundok para mag-farm. No, sabi ko, many of these people affected are actually from the cities also. So many of them are living in the slums pero wala nang trabaho because naapektuhan ng pandemic. Sabi ko, let's bring them to this subdivisions nearby as long as pumayag yung subdivision owners and help them have a little farm there para hindi sila makaisip ng magnakaw. Yung criminality, it always peaks kapag merong crisis. Exactly. Historical yan. So may mga basis tayo niyan. Kaya sabi ko, tulungan natin sila. Let's make them productive or become productive members of the community even with this lockdown or even with this pandemic. And how do we get the youth to be part of this? Well, they will be part of that. Kasi especially now, wala namang face-to-face. So you can do your classes online, then in between or after classes, you can also participate. Tulong sila doon sa mga magulang nila para mag-farm. In many areas in Calabarzon, we were able to do that. But in some areas, medyo nahirapan kami kasi alam mo na, baka sir, baka mamaya mag-farm yan sa amin, sa kapitbahay. Sa gabi, magnanakaw naman sa amin. So, those issues, naiisip din nila yun. Kaya hindi natin pwedeng pilitin. In the first place, those are private properties. But we have to empower these poor people para hindi sila aasa lang sa gobyerno. Hindi lang sila aasa kung ano yung ibibigay ng gobyerno during this pandemic. That's what we should do. Hindi yung puro na lang dole out. No, we should help them. It cannot be sustained, sir. Yes, teach them how to fish. Yeah. You cannot forever supply them with fish or food. Yeah. And in fact, like in one of the presentations that I got to watch also on Facebook, there was a lady who made a testimony, saying 3 times or I think 4 times she received the ayuda from DSWD. But her and her husband did not only stop at that. They took some course in Testa, or in Dole, something like that. Or they joined something in Dole where they were able to get a job because the mindset was pandemic or no pandemic, we have to work, right? We have to find ways and means. And this is what we want to do also in our provinces, except that the ways and means there is very different from how it is in Metro Manila. And we have to form that mindset for the people there na this is your resources. Dito tayo mag-focus, diba? Your talents, your skills, and how we will, uplift the community from here. Do you think, sir,
that, because I can see that the armed forces of the Philippines, I work with them a lot, the JTF task force in our city alone, and they are so active in educating citizens on how they can make their lives better. Who do you think, sir, in the provinces, for example, in Quezon or in Bicol, which sectors do you think can help in further educating the communities there? Alam mo, ano yan eh, a lot of people, a lot of organizations have been reaching out to us, armed forces. And of course, they know that we have programs for the development of communities, livelihood for our communities. And then they just wanted to partner with us so that we will be able to expand our programs, because they know we have limited resources also. So yun, that's what happened in Quezon. Here, I'm trying to look for that picture of a project that we did to promote tourism in Quezon. We started this kawayan, kaalamang wastong yaman natin. Something like that. It's kawayan. It's not really the bamboo, but really it's about promoting the use of bamboo, propagating bamboo, and you know that you can construct buildings, 3-story, 4-story buildings out of bamboo. Yes. With the current technology that we have now, kayang-kaya natin gawin yun. So that's what we did. With the help of DOLE, with the help of TESDA, Department of Agriculture, DNR, we organized this workshop to help or upgrade the skills of our carpenters. Yung iba doon, hindi pa nga karpintero, but they wanted to learn additional skills while there's pandemic. Para pagka nag-boom na yung ano natin, ayun, ready na sila. So that's what we did. Nakakatuwa kasi sabi nila, sir, yung project natin doon, habang ginagawa namin, here, I'll show you one. Habang ginagawa namin, ang dami nang lumapit. Nagtatanong. Oh, wow. That's so beautiful. Nice. Amazing. It's 2-story. Wow. Okay. 2-story. But you can actually build one of this 3-story and very strong. Yeah. Bamboos are strong. Yung design niya is so strong, it can withstand strong typhoons, especially there in Bondok Peninsula, many parts of Quezon. Yes. So, nice. That's a really nice initiative, sir. Amazing. And it's beside the highway. So when people pass by that route, they stop. Let's have a picture with it, and they're asking, who made this? Can we order 5 of these? Wow. So, yeah, in many areas, gusto na nila magtayo ng mga ganito. It's something new. It's something, something different. So that's promoting local tourism. Yeah, amazing. Yes. And you think that with the barangay development program, this can further be honed? Oh, yes, because that partnership with TESDA, with many agencies, including the provincial government, has been firmed up already, and we're gearing up to the next phase of this program. Sustain ito, Pia, until we are able to train so many, teams yan. And these teams of, for instance, these teams of carpenters, we will supply with electric tools para mabilis. Yeah. Hindi na yung mano-mano talaga. Hindi, kailangan meron silang electric drill, meron silang may grinder sila, kaya mabilis. Kaya maganda yung output nila. And so this is what we're trying to promote with the help of many agencies, including civil society organizations, mga volunteer organizations na gustong tumulong. Kawayan kasi, Pia, there are so many things that you can do with kawayan. Not only in building or constructing houses or buildings, but also in disaster resilience. You know, ito yung ginagamit para yung erosion maiwasan. Especially since people, they are so used to cutting, trees there in Quezon. Yeah. Pinalitan namin, let's not cut trees. Magtanim kayo ng kawayan in 4 years, 5 years.
you can get, you can generate so much income out of that in 3, 4, 5 years. So sabi ko, meantime, yan, turuan namin kayo paano gumawa or mag-construct ng matitibay na buildings. Huwag na tayong gumaya doon sa mga buildings na nakikita niyo yung mga kamag-anak niyo sa Europe, sa Italy. Di ba? Kaya puro bato ang ano natin. Kasi yun ang gusto natin sa abroad. Diba? Tapos yung mga taga-abroad naman, sir, gustong-gusto yung ginagawa nating kawayan, diba? Tapos sila naman, kung pwede nilang dalhin dun sa kanila yan, gagawin nila, they'll pay, diba? Yeah, ang problema, ang yumayaman is Humart, yung mga hardware. Yes. Kasi, diba, bibili ka ng tiles, bibili ka ng kung ano-ano. When in fact, ang ganda-ganda ng lugar natin, yung hangin, preskong-presko sa probinsya. Yun ang i-enjoy natin. Yeah, yung pagkain, I have to include the pagkain, sir, ha? Kasi mahilig ako kumain. So, I have to include that. Dapat, yes. Diba? Na masarap din ang pagkain natin dyan. Not to mention, also, one rich resource that we have is coconuts. Right? And coconut oil, I think, if I'm not mistaken, the Philippines is #1, aren't we? In terms of coconut oil production and maybe even export to other countries. Everyone, it has not only become like a trend also for, let's say, celebrities who talk about virgin coconut oil. But we Filipinos, we have that. We're so rich in so many resources. I really want to harp on this, sir, because like even when I go to Europe and I study their agricultural ways, and when they complain that, oh, the young people don't anymore want to breed rabbits because like in Spain we eat rabbits, diba? So the young people don't want to do that anymore. They just want to go to the city. It's the same situation also here. But the one thing that they always tell me is that no matter how big their countries are, in terms of resources, we are so much richer than they are. And we haven't really explored this. Yung locally, tayo. Kasi we always look outward, diba? So locally, on our products, we haven't, as a people, really gone deep enough to look at our resources, right? And really invest in them. And I know that this is also part of the agenda of the other side. Because they know it. Diba, sir? They know kung gaano tayo kayaman talaga. Yes. And we have to take advantage of these indigenous materials, indigenous products. Promoting coconut. Promoting, for instance, alam mo yon yung sugar from coconut. Ano yun? Kahit na diabetic ka, pwede sa cocoa sugar. Correct. Cocoa sugar. So, it's just that mindset, Kailangan imported, kailangan yung puti, yung asukal. No, totoo. And even this, yung binabanggit mo, virgin coconut oil, especially at this time of pandemic, I've read a lot of literature about how valuable this virgin coconut oil is, especially during this pandemic. You just take one teaspoon. Every day in the morning. Malaking tulong pala yun. Yes, sir. I do that also even before pandemic. I do that. And one thing again, Pia, we have commissaries in the armed forces, right? So we help promote these local products, yung local wine, local sugar, this coconut oil, by introducing them to our commissaries. So nadagdagan ngayon yung, we have to promote these local products. Otherwise, walang masyadong mag-i-invest doon. So, ganun ang ginagawa natin. Yung cacao. Cacao? Yeah. Wow, it's the best. Sarap ng cacao natin. Sarap, yes. Talo yung mga na yan, yung mga imported na yan. Yeah. Talo, sa totoo lang. Talo talaga. And yet, they love our products, sir. Yes. The people abroad love our products, and we barely, maybe more now. I think I'd like to think more and more now. When was the last time, Pia, that you took your cocoa
My VCO this morning, my cacao after the show. I tell you, I take talaga, those two. I take those two all the time. Imagine drinking that cacao in this kind of vacation house. Right, sir? Come on, let's do this, diba? I don't know where to put you anymore. I don't know if I should put you in the DNR, the DOT, you know. You have to learn a little of all these things. Yeah. Para dapat nakaka-relate ka sa lahat ng mga bagay. And yeah, yun Pia, no? For you to be able to connect, you should be able to relate to these issues. Paano ba kumikita si coconut farmer? Paano ba siya nalulugi? Paano ba pwede iangat yung kanyang pagkabuhay? So this is how you do it. You do research and then you share this information to our farmers para hindi sila tinatamad mag-farm. Maghintay lang sila kung kailan ang harvest time uli. In between, you can actually plant cacao in between the, di ba? So my build, my plant. Correct. So ngayon, napakadaming farmer ngayon ang lalong kumikita. Yung pagkabuhay nila ay napaganda because of this. Quezon, yung intercrop farming using cacao in between, napakadami niyan. Sa Alabat Island, I've seen na lahat. Bondok Peninsula, Gumaka, even sa Bondok Peninsula, na maraming bayan dyan ngayon nag-adapt na nung intercrop. So hindi na yung, di ba, yung Juan Tamad, sabi nila, iniintay na lang malaglag yung produkto. Sayang naman yung mga talents natin, di ba, sir? And now we reach our final word, sir, and with a question. Are you the King's Gambit now? You know, in terms of our information warfare. Tell us more about it. Yeah, the book that I showed you is just the first part. And actually, I'm publishing the second part. And that narrative should be complete. But you have to sustain that narrative. I'm looking for a way to translate this to Tagalog. Spanish? Tagalog, but Pia, in Europe, they wanted to translate this in European. They're doing this now. Translate this in N4 publication in Europe, especially for our friends also in that part of the world. Yeah. So amazing. They wanted to share the book to many of our children also. So I think you'll see this in circulation. But really the narrative, it has to be constant. That sharing of facts, of truth, it has to be sustained. Sabi nga ni Presidente, araw-arawin mo yan. Sabi niya, that's a personal and a direct order from him when I was still in the active service. So that's really what we should do because they were ahead of us. These terrorist groups, they're ahead of us by almost 30, 40 years. So it's only now that we are playing catch up with the president who's really, whose political will is there, very clear. In ending this insurgency, and in order to do that, you really have to destroy that mindset, the wrong mindset about a lot of things about the government. Hatred for government has been promoted by these groups for a very, very long time, and we were so silent. We were mum on many of these issues until we have this National Task Force LCAC, until we have this president. So yeah, thank you, Pia. Got a lot of work to do, sir. Yes, definitely. Well, looking forward to see you also in Quezon Province. Let's do that soon, sir. Yes, let's do that. Thank you so much for being such a great mentor to all of us all, and especially to the youth. We need more people like you. Thank you, Pia, and thank you for our listeners. Thank you, sir. Salute you, sir. Have a good weekend. Bye-bye. Bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are.
Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJ FM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810am or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Pagising sa umaga, king natatanaw ang sikat ng araw. Binabalot ng liwanag niya, tila bumabati na. Isang kakaibang araw, mga kakaibata, handang kinabukasan ating matanaw. Basta't laging tandaan na kayang-kaya mong baguhin ang mundo. Magandang araw mga kakaibata at super parents. Ako po si Teacher China at Sabado na naman. Alam nyo na kung anong ibig sabihin nun, hindi ba? Tama, magkakasama na naman tayong lahat dito sa kakaibang radio television show ngayong kakaibang panahon, ang AHA Ibang Klase. Para po sa mga bago nating taga-subaybay, sinasagot po natin dito sa ating programa ang mga katanungan ng mga bata at miski matatanda, no? Na medyo mahirap sagutin. Mula po 9 hanggang 10 ng umaga ay mapapakinggan po tayo dito sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines at mapapanood rin sa kanilang Facebook page, sa kanilang YouTube channel sa RJAM News, and of course through their TV channels via Radyo Bandido TV. Kaya naman kung meron pa kayong mga kakilala na wala pa dito, imbitahan nyo na po sila para sama-sama tayong nanonood at nakikinig. And of course, nag-e-enjoy at hindi lang yun, natututo dito sa AHA Ibang Klase. At bilang panimula, syempre, kamustahin naman natin ang isa't isa. Kamusta? Kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya at nagagalak. Masayang masaya ako at kasama ko kayong ngayong lahat, ngayong umaga dito sa ating programa. Para naman, ayan, ngayong araw makakasama din natin, of course, si Ma'am Charito na ating sign language interpreter. Magandang umaga, Ma'am Charito. Good morning. Good morning po. Thank you so much for joining us again today. At hindi lang si Ma'am Charito ang makakasama natin ngayong umaga. Dahil nandito rin si Teacher Sab. Magandang umaga, Teacher Sab. Kamusta ka po? Magandang umaga, Teacher Chai. Ma'am Charito, happy birthday! Happy birthday, Ma'am Charito! Kamusta ka naman, Teacher Sab? Okay naman, Teacher Chai. Medyo busy pa rin kahit bakasyon, pero nakakahanap naman ng spaces na magpahinga. Ayan. Okay, I'm glad na kahit super busy ka, alam natin na super busy talaga si Teach Sab, ay nakasama pa rin natin siya dito ngayong umaga. And syempre, hindi mawawala, hindi makukumpleto ang ating AHA Ibang Klase kung wala tayong junior host. Kaya i-welcome natin ngayong umaga si Eliza. Eliza, magandang umaga. Kamusta ka?
Magandang umaga po sa ating lahat. At syempre, gusto ko pong batiin ng happy birthday si Mang Charito. Okay naman po ako, Teacher China. Na excited po ako ngayong araw. Marami pong magagandang mangyayari sa tingin ko po. Lalo na ngayon, Sabado na naman. Panahon na naman po para matuto na naman ng bagong lesson mula sa ating mga guests. Excited na po ako. Nako, excited na rin ako, Eliza. At kayo ba, mga kakaibata at super parents? Kamusta naman po kayo? Hangad namin ang inyong kasiyahan, kaligtasan, at kalakasan. Magandang umaga po sa lahat ng kasama natin din dito sa ating Facebook live stream. Hello po kila Nanay Marisol, kila Nanay Jeneline, Raindel, JL and Shurjen. Nandito rin po si Mel. Ayan, si Sir or Ma'am Mel. Hello po, Mel Tan. Nandito rin po yung iba pa nating mga kaaha. Ayan sila, Nanay Jacqueline, hello po. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsama sa amin. At ayun na nga, no, mukhang masayang-masaya na naman nating sinasalubong ang ating weekend. Pero dagdagan pa natin yung ating mga happy pill ngayong umaga sa isa na namang segment ng Happy News! May baon ka bang pampahappy ngayon, Eliza? Syempre naman po, Teach. Marami po kasi akong nadidiscover na bagong skills or talents ko po. Last week po kasi, nakipaglaro po kay Papa ng Game of Generals. At feel ko po, nahasa ko po yung kakayahan kong mag-isip ng mga strategies sa paglalaro po ng mga board games. Dahil doon, dinagdag ko po yung mga kaunti ko pong namamaster. Yung mga online games po. Alam niyo po ba na ito po yung naging libangan ko? Lalo na nga po ngayon na naka-lockdown naman po tayo. Tapos nagkaroon pa po ng mga bagong variants. Kaya kailangan po talaga natin magstay sa bahay at mag-follow po ng sa mga rules and health, regulations po. Correct. Yung protocols, di ba? Oo nga, bawal na ulit lumabas. Ang nakakatuwa naman marinig yan, Eliza, yung mga board games, talagang parte ng childhood natin din yan, no? Kahit gaano ka-simple yung laro o gaano ka-komplikado, masaya lang at marami ka talagang matututunan. Ayan. At masaya dahil kasama mo pa si Papa mo, di ba? Ako, ang happy news ko siguro, proud lang ako na naka-first dose na ako ng vaccine. Finally. Oo. Congrats, Teach Sab. Sobrang excited ko. Sinabi ko pa dun sa magtuturok sa akin, excited po ako. Parang excited. Wow. Ito po yung moment na hinihintay ko. Ganun pa ako. So, ayun. Yun yung aking happy news. Ikaw naman, Teacher Chai. Ako, very happy naman ako for you, Teach Sab. At maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong happy news, Eliza and Teach Sab. At sana mas marami pa sa atin, no? Sa super parents o kaya mga iba pa nating mga tagapakinig na mabakunahan na, no? Para na rin sa pag-unlad, para sa safety natin lahat. No? Ako naman, yung happy news ko ay everything will lead up to later. Ayan. Actually, mamaya kasi yung AHA graduation ng ating AHA students. Kaya yung mga preparation, yung mga ginawa natin para mabuo yung graduation nila, ayun talaga yung pampahappy ko this whole week. At mamaya, sobrang happy nating lahat, no? At mga kakaibata at super parents, kung nais niyo rin pong ibahagi ang inyong happy news, maaaring nangyari kanina, this week. Ayan, pwede niyo po yan ibahagi sa ating Facebook live stream comment section para naman mag-spread tayo ng happiness sa lahat. Maraming salamat ulit sa inyong happy news, Teach Sab at Eliza. Thank you, Teach Chai, at congratulations sa ating mga AHA students at saka sa ating mga AHA parents. Ayan. So talagang pinapakita ng mga moments na to na marami pa rin pwedeng i-celebrate kahit na hindi ganun kaganda yung
yung pandemic, di ba? Meron pa rin pwedeng tignang mabuting mga pangyayari at magpasalamat sa mga ito. Ayan. At gusto ko tuloy humirit ng isang laro para naman dagdagan pa ang kasiyahan natin sa lahat ngayong araw. Kaya, tayo ay... Tara, laro tayo! Ayan. Ano ba ang game natin ngayon, Teacher Chai? Yes, excited na ako para maglaro ulit kasama ang mga kaibata at super parents natin. Teach, Sab, and Eliza, mga kakaibata. Mayroon akong katanungan. Magaling ba kayong umarte? Ayan, kasi ngayong araw, maglalaro tayo ng Emoji Face Challenge. Ay, nako, Eliza, Teach Sab, ready na ba kayo? Simple lang naman yung mechanics ng laro. May mga magfa-flash, meron tayong mga ipapakita sa ating screen na mga emoji. Alam niyo naman yung mga emoji na yan, gamit natin sa text, sa chat. At kailangan gayahin natin ito sa loob ng 10 segundo. O, halimbawa, magpakita nga tayo ng halimbawa. Kasama rin natin ngayong umaga si Teach Hams actually na maging game master natin. Ayan. Siya yung magpapakita sa atin ng mga emoji. Ayan, kung ano yung nakikita natin sa screen, yung emoji na nagagalit na may usok na lumalabas sa kanyang ilong. Oh no, Teach Sab at Eliza, baka gusto niyong pakitaan yung mga kakaibata at super parents natin kung paano gawin itong game natin. Kaya niyo ba gawin yan? Subukan ko nga itaas yung kilay ko, tapos nagbo-blow, di ba? Kung mga kakaibata gusto niyo mag-picture, tapos isend sa comments, pwede rin. Para makita namin yung paggaya ng mga emoji. Pwede kayong mag-selfie, isend yan sa comment section o kaya i-compile nila para mapakita nila sa messages na message nyo po sa AHA Learning Center. Ayan, may bumubulusok na hangin mula sa ilong. Ganyan lang yung game natin for today. Papakita tayo ng emoji, tapos gagayahin natin. Kaya ba? Sige, simulan natin. Mukhang ready na nga ang ating mga kakaibata at super parents. Kaya, let's go. Ano ang ating susunod na emoji? Ayan, ang emoji na naiiyak sa tuwa. Naranasan niyo na ba to, Teach Sab, Eliza? Oo, naiihi pa nga eh. Tama. Ayan o. Sa ating screen nakikita natin na nakapikit na sa kakatawa yung emoji, tas tumutulo yung luha dahil sa saya. Minsan talaga sa sobrang tawa natin, minsan nakakaiyak. Hindi ko din alam kung bakit actually, Teach Sab. Tsaka nakakahawa yung tawa, di ba? Oh my parang gosh, pag may narinig kang tawa ng tawa, parang ikaw din napapangitin na hindi mo naiintindihan. Tama. Ayan, I'm sure na ginagawa na ng ating mga students and parents pa nga. Ayan, nagko-comment sila sa ating Facebook live stream ang mga emojis natin. Next, Teach Hams. Oh, kinikilig. Paano ba yung mukha natin pag kinikilig? Pwede natin gayahin na parang nakangiti tapos may heart. Finger heart tayo. Katulad ng ginawa ni Teach Sab. Ayan, madalas nating nararamdaman ito pag nakakanood tayo ng K-drama. Nako. Ayan, lalabas na si Park Seo-joon. O yung mga music videos. Nako, ng BTS at kung ano-ano pa. Yung napapapikit tayo, tapos iniisip natin, kaharap natin yung idol natin, o kaya yung crushie natin. Kinakantahan ka ng idol mo. Tama yan, Teach Sab, nako. Tapos napapangiti tayong mag-isa, hindi ba? Parang may mga lumilipad pang puso sa ating gilid. Ganyan, ang mukha ng kinikilig. Pumunta naman tayo sa last nating emoji. Nang aasar. Mukhang nang aasar. Paano ba yung mukha na yan? Nakapikit siya, tas dumidila yung emoji. Alam nyo, madalas ko tong gawin dati sa kapatid ko.
Actually, hanggang ngayon, bata pa siya, siguro hanggang lumaki siya, aasarin ko siya, lolokohin ko siya, tapos pipikit ako at bebelatan siya. Ayan, ang ating emoji, last emoji for our game. At nag-enjoy ba kayo sa ating laro, mga kakaibata at super parents? Kung oo, mag-heart or like reacts tayo sa ating live stream para makita natin. Ayan, ikaw ba, Eliza, nag-enjoy ka ba? Magaling ka pala umarte, Eliza. Siyempre naman po, Teach, alam niyo po ba kanina po, naisip ko po, yung mga ginagaya ko pong expression, parang araw-araw po, parang madalas ko po siyang nagagamit. Lalo na po yung naiiyak ko sa pagtawa po. Lagi ko po yung nagagamit. Lalo na po pag kausap ko po yung friends ko, di kaya po yung kapatid ko. Minsan din po, naintindihan ko na kung normal po pala yung iba-iba yung expression ko, yung emotion ko, or nararamdaman ko po every other day. Madadagdag po yung mga oras na natatakot ako, or di kaya po may nabalitaan akong lumobo na naman po yung kaso ng COVID-19, or di kaya po may bagong variants na naman po. Totoo yan. Tsaka normal lang na nakakaramdam talaga tayo ng iba't ibang emosyon, Eliza, di ba? At ang mahalaga nga, minsan kailangan natin maging aware din dun sa mga nararamdaman natin. Mahalaga yon sa ating development, mahalaga yon sa kung paano tayo, paano natin makokontrol din yung ating emotion. Kasi minsan, di ba, pag hindi mo alam, parang pag lumalabas ng siya, tapos hindi mo maintindihan, parang mas nakakadagdag pa siya doon sa emosyon. So maganda rin na matutunan natin yung mga tungkol sa ating mga emosyon at tungkol sa ating sarili. Kayo ba, mga kakaibata, Teacher Chai, naranasan nyo rin bang makaramdam ng iba't ibang emosyon? Takot, tuwa, lungkot, galit, kilig. Diba ngayon, lalo na po ngayon, nagsimula na ulit yung lockdown sa NCR at kalimitan sa atin nasa loob lang ng ating mga tahanan. So dito na tayo maglalaro, dito tayo makikipag-usap, magkaklase, magpapahinga. Opo, Teach Sab. Lalo na, no, nung lumabas nga itong COVID-19 na sakit, no, at parang kinailangan bigla ang lockdown, bigla ang pagbabago, bigla ang pag-a-adjust. At siguro lahat tayo, sobrang dami nating naramdaman na iba't ibang mga emosyon. Minsan hindi ko na nga maintindihan. May mga times, no, before na hindi ko na maintindihan kung ano yung nararamdaman ko. Parang lonely ba ako? Or malungkot ba ako? Or naiinis ba ako? May mga ganong moments. Kaya mahalaga talaga na alamin natin din kung sino tayo, tsaka kung ano yung mga nararamdaman natin. At alam nyo, ngayong kakaibang panahon na ito, hindi talaga natin maiiwasan na makaramdam ng mga ganito. No? Dati kasi, yung tingin ko sa sarili ko, masiyahin ako masiyahin akong tao. Ito yung personality ko, ganito ako. Kaya nung nakaramdam ako ng pangamba, ng takot, ng lungkot, parang, ano yung nangyayari? Yun pala, hindi talaga may iwasan, lalo na sa panahon ngayon, at normal nga ito. At kung ano-ano pang emosyon yung pwede nating maramdaman. Pero sana lagi rin nating tandaan na kahit anong mangyari, ang bawat isa sa atin ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Kaya sa pagkakataong ito, ilagay natin ang ating mga kamay sa ating mga dibdib at sabihin ang mga katagang ito. Ako ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Kayo naman mga kakaibata at Eliza, ulitin ang aking sasabihin. Ako ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Ako ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Ngayon naman, sabihin natin ng sabay-sabay ng huling beses bilang paalala sa ating mga sarili. Ako ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Yes, Teach. Ang sarap po palang marinig yung mga kadagang iwan. Ako ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga.
Tiyak ko po marami po sa ating mga kakaibata at super parents ang gumaan ng loob sa mga katagang narinig po iyon. Sana nga, Eliza. Alam kong kakaiba talaga ang ating sitwasyon ngayon, kaya kailangan talaga nating magpasa hindi lamang ng tulong, kung hindi pag-asa para sa lahat. Marahil yung iba kasi sa atin ay nahihirapan, patuloy na nakikipaglaban, o pinanghihinaan na ng loob. Tama, Teacher Chai, sinabi mo pa. Talagang ang importante ngayon yung assurance na kahit may ayoko ngang tawaging social distancing siguro physical lang, pero hindi dapat natin ilayo ang loob natin sa bawat isa dahil lang magkakahiwalay tayo. So sana hindi lang sa sarili natin sabihin, pero sa kapwa din na i-assure natin ng isa't isa na mahalaga ang bawat isa, kamahal-mahal at kaalaalaga. Tama ba yun, Eliza? Yes po, Teach. Tama po yun. Minsan nga po napapaisip ako, kahit po ako napapaghinaan ng loob. Kahit na confidence po ako sa sarili ko. Feel ko po, mag-isa lang ako. Or di kaya po nakamiss ko po yung mga classmate ko, teachers ko. Minsan din po naaalala ko yung kapakanan ng pamilya ko. At mga kakilala ko po, mga nakasama po sa mga journalism. O di kaya po yung mga nakasama ko sa school, sa labas, o kahit sa lugar man po. Pati nga po ngayon, naiisip ko po, or palaisipan po rin po to sa akin paano ko po ba tatawagin or patatagin or palakasin po yung loob ko ngayon po na di na naman po tayo pwedeng lumabas, hindi pa rin po tayo pwedeng mag-social gatherings, hindi pa po tayo pwedeng makipagkita sa mga matataong lugar o di kaya po hindi pa po natin masyado pwedeng makasama yung mga mahal po natin sa buhay na nasa malalayong lugar, yung mga friends po natin. Paano po kaya yun? Tama. Ano mo, naiintindihan kita, Eliza. At salamat sa pagbabahagi, no? Lagi mong tandaan, ang AHA at ang shows natin dito ay safe spaces para sa lahat. At alam mo ba, hindi mo na kailangan pala isipin yan, no? Yung mga paraan para palakasin yung loob natin dahil sa araw na ito, sasagutin natin ang katanungang paano natin i-encourage o hihikayatin ang ating mga sarili at kapwa. Ano? Sino? Paano? Sasagutin ng malaking tanong. Siyempre, sama-sama natin itong alamin kasama ang ibang klaseng guest natin. Isa siyang Certified Transformational Master Coach sa Haraya, isang organisasyon na sumusuporta sa mga individual at grupo upang makamit itong kanilang nanais sa pamamagitan ng coaching o pagtuturo. Yan. Naku, exciting tong usapin na ito, mga kakaibat at super parents. Ating i-welcome sa ating show si Coach Maria Lea Uy Ungson. Magandang umaga, Coach Lea. Magandang umaga sa inyong lahat. Hi, Teacher Chai, Teacher Sab, Eliza, Doc Gia, at maligayang kaarawan kay Miss Charito. Nabalitaan ko yan. Thank you. At definitely, magandang umaga sa lahat ng ating kakaibata at mga super parents. So I'm glad. Maraming salamat AHA for inviting me over here sa inyong every Saturday pala to. Itong radyo ibang klase ng AHA. Maraming salamat sa inyong paanyaya. Maraming salamat sa inyong oras at sa magiging bahaginan at kwentuhan niyo po ngayong umagang ito. O Eliza, ito na ang pagkakataon mo upang makausap si Coach Lea. Kaya maiwan muna namin kayo Sige. Hello, Eliza. Excited po talaga ako ngayong araw kasi alam ko po, dahil po sa inyong dalawa, marami po akong matututunan ngayong araw, lalo na po, paano po natin patatagin ang ating mga emosyon. Amazing Saturday po ulit, Coach Lea. Kanina po, pinag-uusapan po namin nila Teacher Sab at Teacher Ina.
Teacher China po, yung pagkakaroon po ng pakaramdam ng kalimputan at kahinaan ngayong kakaibang panahon. Kaya ito po yung question ko patungkol po doon. Unang-una po, paano po natin encourage yung ating mga sarili po? Okay. Thank you, Eliza, sa iyong katanungan. No? So, bigyan ko lang kaunting background, no? Kung ano ba tong emotion. Ano ba ang emotion, di ba? Sabi nga natin, para lang sa kaalaman ng ating mga kakaibata at sa ating mga super parents, tayo kasi mga nilalang, no? Tayo ay parang dinesign talaga tayo na andyan yan, nakalocate ka sa ating utak, no? Merong part dyan sa ating brain, tinatawag nilang amygdala, no? So medyo po nosebleed. Pero huwag kayo man-nosebleed po, amygdala o yan po yung parang section ng ating brain na kung saan yan ang nagbibigay ng signal sa atin, di ba? Kumbaga, dinesign tayo na pag tayo ay nasa subject sa isang mataas na or stressful na situation o sa isang panganib o sa isang parang challenging, no? Yung parang challenging na situation. Yun yung na-activate sa ating utak, di ba? Yung amygdala, yan yung nagsasabi sa atin, lalabanan ba natin or tatakasan natin? Siguro narinig nyo na yung flight or fight, di ba? Fight, flight, meron pa nga freeze ngayon. Yung tipong titigil na lang ba ako at wala akong gagawin, di ba? So yan ang ginagawa, di ba? Di-design tayo kasi nga we were designed na kailangan maprotektahan natin, di ba? Maprotektahan natin ang ating sarili. Kaya tayo may sinasabing emotion. Diyan lumalabas yun. Kasi yung emotion natin are signals, di ba? Signal na may nangyayari sa ating kapaligiran, may nangyayari sa ating kalooban. At ito ay isang impormasyon, di ba, na nagsasabi na, okay, meron nagaganap. At ano ngayon ang dating gagawin, di ba? Kaya kanina nga, Eliza, natutuwa ako sa yung Teacher Chai kasi sinasabi nyo kanina, di ba, parang ito yung parang may sinasabi, di ba, sabi nga ni Teacher Chai, kahit nga ako masiyahin akong tao, pero bakit ako nakakaramdam ngayon ng lungkot? Bakit ako nakakaramdam ng may kakaiba, di ba? So even that alone is already informing you. Kaya natatanong ni Teacher Chai yun, bakit ako nalulungkot? At ang mahalaga doon ngayon, Eliza, masagot natin, saan nga ba nanggagaling to? Ano nga ba ang nag-drive ng ating kalungkutan, di ba? So yun, so sa tanong mo, Eliza, balikan ko yun. Sabi mo nga, paano ba natin i-encourage yung sarili natin? So magsimula muna tayo by having that awareness. Yung tinatawag nating kamalayan, di ba? Kailangan muna i-acknowledge natin, ano ba itong nararamdaman ko? At anong sanhi, di ba? Anong nag-cause nitong nung pakiramdam ko to, di ba? Tapos ngayon, kailangan medyo umandar na tayo, di ba? Mag-move forward tayo. Ano ba ang gusto nating mangyari? Ano ba ang gusto nating maramdaman? Kasi pag tayo yung nagsimulang magtanong, doon din magpo-form yung kasagutan para sa ating sarili. Yan. So, ituloy ko lang, Elisha, ha? Pasensya na kasi kailangan ko ikwento yung background kasi baka makulitan ka sa akin, Elisha. Ako ang nagtanong, bakit si Leia, ako rin ang tinatanong. Bigyan kita ng konting background lang. Ano ba ang coaching, no? So, ito, isa tong profession, helping profession. Ito ay layunin makatulong sa ibang tao. Pero yung pamamaraan ng pagtulong ng isang coach, kakaiba, no? Kasi nga, sure, ito ay may paniniwala na ang lahat ng tao ay merong kakayahan. Meron silang inner resources nila na kinakailangan lang nating mailabas, di ba? At para mailabas yun, ang pamamaraan ng pagtulong ng isang coach ay sa pamamagitan ng pagtatanong. Pagtatanong na para hayaan natin ang isang tao na mag-isip para sa sarili nila. At the same time, kasi nga naniniwala tayo na ang isang tao ay buo, walang kailangang ayusin, di ba? Ito pa nga yung famous line namin dyan Ito yung aming paniniwala, no? At the heart of coaching, no? Yung paniniwala na everyone is naturally creative, resourceful, and they are whole. So buo, walang kailangang ayusin. At sabi nga resourceful, di ba? Lahat tayo merong maparaan tayo, nakakahanap tayo ng paraan para ma-address natin kung ano yung gusto nating mangyari sa ating buhay. So yun ang aking yan ang aking basis ngayon, Eliza, di ba? Kaya wag kang magugulat, Eliza, kapag ang mga sagot ko din minsan ay may katanungan din kasi iba-iba tayo, Eliza. Ang anong ibig sabihin ko diyan, Eliza? Iba ako, iba ka din, di ba? Kung ano yung nag-work para sa iyo, Eliza, may not necessarily work for me, di ba? At vice versa. Kung ano yung nag-work sa akin, Eliza, may not necessarily also work for you. At yan ay totoo din yan sa lahat ng mga kakaibata natin. Iba-iba po tayo mga bata. Sinama ko na yung sarili ko, no? Feeling bata ako, no? Pero iba-iba tayong mga bata, no? Yung mag-work kay Eliza, hindi na necessarily mag-work para sa inyo.
At ganun din sa mga adults, sa mga super parents natin. Kung ano yung gusto mo, hindi necessarily magiging gusto ng ibang tao. Kaya importante, balik muna tayo sa sarili natin, di ba? Ano ba maganda nga yung topic natin, mahalaga. Ikaw ay mahalaga. Ano ba ang mahalaga sa akin? Sino ba ako? Sino ba si Eliza? Anong mahalaga sa akin? Anong pinaniniwalaan ni Eliza? Yan ang mga bagay na itatanong natin sa sarili natin para umangat pa ang ating kamalayan sa ating sarili. Ayan, Eliza. Pasensya na, Eliza, medyo napahabayo kasi kilala kitang bigyan ng konting background, no, para malaman mo ano ba tong coaching. Ayan. Sige, Eliza. I hope nasagot ko yung unang tanong, no, yung encouraging yourself, magkaroon tayo ng kamalayan, di ba? Ayan. Nagustuhan ko po yung mga sagot niyo po sa tanong ko. Unang-una pa lang po, parang nagkaroon na po akong mga idea kung paano po encourage yung sarili ko, kung ano po yung pagkakaiba ng sarili ko sa iba. Kagaya nga po ng sinabi nyo, hindi lahat po ng pagkakataon, yung idea mo magugustuhan ng mga tao, or yung idea ng iba, minsan hindi mo pa rin po magugustuhan, or parang lahat po tayo may kanya-kanyang galing sa iba't ibang ngalan nga lang po or di kaya po iba't ibang paraan lang po natin. Kalawang tanong ko naman po, paano niyo po mababago yung mga mindset natin na parang iwasan po mag-overthinking or mag-isip po ng mga masasama or na mahina ka po? Paano po yun? Ayan, siguro, Eliza, maganda yung tanong mo, no, Eliza, no? Kasi may sinabi ka na about mindset, no? Yung ating perspective at ating pananaw, di ba? So, sisimulan ko yan doon sa sinabi ko earlier, di ba, na kami as coaches, di ba, ano ba ang mindset na pinangangahawakan namin? Kapag kami ay nakikipag-usap sa isang tao, no, sa aming mga kliyente o sa mga taong gusto magpa-coach sa amin. So, una-una, ang isa sa mga halimbawa ng mindset, di ba, yung paniniwala na hindi kinakailangan na ako ang magsabi ng solusyon at magbibigay ako ng advice doon sa aking kino-coach o sa aking kliyente, no? Kasi nga, kung hindi, tinatanggal ko na ngayon yung kakayahan ng taong yon para mag-isip para sa kanyang sarili. So, isang klaseng mindset yon, di ba? So, tayo naman, example, Eliza, kung hindi naman tayo coach, di ba? Ano ba mga halimbawa ng mindset na pwede natin isipin, di ba? Ito, I'm sure, Eliza, familiar ka na dito, walang kamatayan to, medyo gas-gas na to, no, di ba? Yung sinasabi lang, nakakita ka ng isang baso na may laman na kalahati, di ba, kalahating tubig, di ba, yung volume niya kalahati lang, di ba? Di ba, sa ibang tao, ang pananaw nila doon ay hindi puno yung baso or para bang may kakulangan ang basong yon, di ba? Hindi puno ng tubig, di ba? Pero may iba naman, ang titingnan naman nila ay half filled din yung baso, di ba? Pero yung iba, ang tingin nila doon is half empty. Iisa lang naman na nakikita natin. Pareho namang totoo yun, di ba? It's the truth, di ba? Nakikita ka ng baso na may kalahating tubig ang laman niya, di ba? Pero ang isang tao, ang kanyang pananaw ay half filled, isa naman ay half empty, di ba? So ang tanong doon, saan nanggagaling, di ba? Kasi yung mindset kasi, depende yan kung ano yung pananaw, di ba? Depende sa pananaw natin, di ba? So ang tanong ngayon dito, mamimili tayo ngayon, Eliza, to your point, di ba? Paano ba namin babaguhin yung mindset, di ba? Kailangan lang ulit balik tayo doon, di ba? Para bang ano pa yung ibang nakikita natin, di ba? Kasi nga, posible yan, nakikita mo lang yung sarili mo, at example, yung suliranin mo, o yung challenge mo, o yung parang, yung yung kahirapan na kung saan napapunta ka, di ba? So ang tanong ngayon dito, pwede mong tingnan ngayon sa kabila, di ba? Ano bang meron doon sa kabila? Okay, kung ito ako ngayon, ano naman yung meron ako? Yan, di ba? Kasi yan ang mga typically, Eliza, nagiging challenge natin eh. We are always focused doon sa mga kawalan, yung wala ako nito, bakit ganito lang kami, di ba? Pero ang tanong, naitanong na ba natin sa sarili natin, ano yung meron ako, di ba? And start thinking about that, kung anong meron ako, subukan mo yan, Eliza, ilista mo, kumuha ka ng papel, di ba? Simulan mo ilista lahat ng meron ka, lahat ng nabiyayaan ka, di ba? Then ikaw magsabi sa akin, Eliza, unti-unti, anong magiging pakiramdam mo kapag sinusulat mo yon versus doon sa isulat mo lahat ng wala ka, anong pakiramdam mo doon, di ba? Kasi sabi nga natin, mahirap kasi ituro ang parang gusto ko lang sabihin, Eliza, hindi din ako, kumbaga, magiging tapat din ako sa iyo, Eliza, di ba? Kahit coach ako, ang totoo lang talaga, di ba, as coaches, iba't iba tayo, lahat tayo may pinagdadaanan.
kahit ako as coach, di ba, hindi ako naghihiyang sabihin sa'yo, Eliza, kahit mas bata ka sa akin, at times I still catch myself na meron din akong mindset na hindi nakakatulong sa akin. Yan ang example ko, di ba? Bigyan kita ng konting kwento lang, Eliza. Late last year, early last year, di ba? Nagkaroon ako ng sakit. Normal lang yun, ordinary na nagpa-check up ako, parang routine check up. Tapos alam mo ba, nagulat ako, nagkaroon ng findings sa akin. Findings na hindi ko talaga na-imagine na magkakaroon ako noon. At sinabi ko talaga sa'yo, Eliza, sabihin ko sa'yo, kahit ako adult na, doble-doble ang aking tanda sa'yo, kinabahan pa din ako. Talagang natakot pa rin ako sa kinalalagyan ko. At doon nagpumasok yung mga mindset na hindi empowering for me. Natatakot ako, paano pag ako ay namatay? Paano na ang aking pamilya maiiwan ko, di ba? Yan ang aking mindset that time. Talagang hindi nakatulong sa akin. Alam mo, nakatulong sa akin, Eliza, tinanong ko sa sarili ko, saan ba nanggagaling tong takot kong to? Diba? At ano ba na itutulong sa akin ganito sa pag-iisip ko nito? And doon ko na-realize, it's not helping me. It's only pulling me down. Kasi nga talagang araw-araw na lang iniisip ko yung takot kong yun. Hindi ako naging functional that time, di ba? So nagsimula akong tumingin sa ibang pananaw, di ba? Tingnan ko ngayon, naandyan ang pamilya ko, di ba? Mahalaga sa akin ang pamilya ko. So na-challenge ako talaga, Eliza, na wag akong pasupil do sa aking kasakitan. Sabi ko, hahanap ako ng paraan para gumaling ako kasi gusto ko pang mabuhay para sa pamilya ko. So yun yung tinik kong perspective, yun yung naging mindset ko, di ba? At unti-unti napawi yung takot ko. Sabi ko, haharapin ko to. Ayan. Eliza, pasensya na kung naging mahaba ang aking sagot kasi hindi ko maiwasang makapagbigay din ng halimbawa. Dahil ayaw kong palabasin na ako ay isang eksperto pagdating sa ganyang mga pakiramdam, di ba? Kasi ako mismo, kahit coach na ang tingin nyo sa akin, ako din ay nagdadaan pa rin sa mga iba't ibang emosyon. Yun. Nagustuhan ko nga po yung sinabi nyo na dapat po sa isang hindi maganda o masalimuot na sitwasyon, kahit na hindi po magandang nangyayari sa atin, dapat tingnan pa rin po natin yung other side niya, which is maganda pong pag-usapan. Like kagaya nga po ng sinabi nyo, tiningnan nyo po yung magandang pangyayari sa buhay nyo, which is yung pamilya nyo po, yung mga blessing po sa buhay nyo, mga kaibigan, pamilya po. Then, ito naman po, yung pangatlong question ko po. Kailangan po ba talagang magkaroon po tayo ng maging lakas or matapang po sa lahat ng bagay? At saka, bakit po kailangan yun? Ayan, maganda. Thank you, Eliza, sa tanong mo, no? Ayan, alam mo, ang sagot ko dyan, no, di ba? Alam mo na, kasi sinabi sa'yo, ako yung isang coach, di ba? Alam mo, mag-iiba-iba yan sa bawat isang tao, di ba? Kasi madaling sabihin madali ko sabihin sa inyo mga kakaibata at mga super parents. Oo, sa lahat ng panahon, kailangan natin malakas, di ba? Pero, hindi naman ako magiging totoo sa sarili ko noon, Eliza, pag sinabi ko yun. Kasi kahit nga ako, di ba, naikwento ko sa inyo, na doon sa aking sariling experience na nakakatakot talaga na karanasan, nakaramdam din ako ng takot, di ba? Ang naging tanong ko na sa sarili natin ngayon, at pwede nyo itanong to sa sarili nyo ngayon, di ba? Unang-una, balik tayo, di ba? Depende kasi yan kung ano yung kinalalagyan natin ngayon, di ba? Ang tanong, ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, di ba? Balik tayo sa kamalayan, balik tayo sa katanungan sa sarili mo, di ba? Balik ka sa pangarap mo, di ba? Para bang, meron ba tayong pinapangarap na gusto nating ma-achieve or marating, di ba? So babalik talaga tayo doon kasi iba-iba di ba? Sa ibang tao, pwedeng, sige, hahayaan ko muna sarili ko na hindi malakas sa pagkakataon na to. Ako, may mga bagay ako sinusurrender ko na, Eliza. Di ba? Yung tabi ko nga, di ba? Parang lahat yan, hindi ko na kayang isipin Pinagpapasa Diyos ko. So yun, sa pagkakataon na yun, I believe, di ba? Pag sinabi ko sinurrender ko, hindi ko na pinilit na maging malakas. Sabi ko, Lord, ito talaga hindi ko talaga maisip Sumasakit lang po ulo ko sa kakaisip, Lord. Ibabalik ko na lang sa iyo. Parang ibigay ko na sa iyo lahat ng aking pag-aalala, lahat ng aking pag-aalinlangan dito, ibigay ko na sa iyo. So sa akin, sa pagkakataon na yon, meron ako sinusurrender na, di ba? Pero doon sa mga bagay na alam ko, hindi kaya ko pa to, then tama ka naman doon, Eliza, di ba? Sa pagkakataon na yon, doon ako talagang nagpupursigi talaga ako na magkaroon talaga ng lakas ng loob, di ba? At ayun, yun yung example ko kanina, di ba? Nasabi ko, hindi ko hahayaan. Naniniwala ako na ito yung paniniwala ko, no, Eliza, di ba? So sabi ko, naniniwala ako na ako ay
ginawa, di ba? Parang binuhay ako, di ba? Ginawa ako ni Lord dito sa mundo na ito dahil meron pa akong mission na kailangan kong ma-accomplish, sabi ko. Dahil ang lagi kong dasal, sabi ko, Lord, kung hindi ko pa ito nagagawa at ako yung nagigising pa umaga, sabi ko, alam ko, Lord, meron ka pang gustong pagawa sa akin. So, isa sa mga paniniwala ko yon. Ngayon, pag dumating na talaga yung panahon na sa tingin mo, Lord, nagawa ko na yung dapat kong gawin, tanggap ko na rin. Nasa kamay naman ni Lord kung talagang panahon ko na, kung kukunin na ako, di ba? So, doon ko nire-relate yon, yung lakas ng loob ngayon, para bang pakiramdaman din, Eliza, hanggat kaya ko, ginagawa ko ng paraan. Kasi ako rin yung taong medyo, sakit ko din to, Eliza. Kasama sa aking strengths would be yung achiever at responsibility. Kaya nga minsan nga, ako yung tinatawag nila, ako si Miss Ali. Pa-share ko na sa iyo, ano ba yung Miss Ali? Yan ang katuwaan na tawag sa akin. Ali, kasi aligaga daw ako. Hindi ko nabubuo, hindi natatapos yung araw ko nang hindi ako maraming ginagawa. Para bang sobra kong achiever at parang very responsible, ang gusto-gusto kong daming ginagawa, 'di ba? Pero tama itong pandemic na to, napaisip ako diyan. Tsaka yung sakit ko. Alam mo, tiyempong-tiyempo yun. January ako na-diagnose, February kailangan ako maoperahan. Tapos saktong-sakto nag-lockdown tayo. So nabigyan talaga ako ng pagkakataon na talaga makapag-isip, makapagninay-nilay sa pinagdadaanan ko. And doon ko na-realize ano ba talaga ang mahalaga sa buhay ko, di ba? Kumbaga, alam na natin yan pero in the busyness of our life, Eliza, minsan na nangyayari sa atin, gawa tayo ng gawa, nalilimon natin na ito pala ang mahalaga sa buhay. At yun ang bilanggit yung kanina ni Teacher Chai, ni Teacher Sab, di ba, na may blessing. Di ba, itong pandemic na to, kahit nakakatakot, may blessing na naganap Kasi ang mga tao natutong maging reflective, nag-isip talaga tayo. At doon natin na-realize kung ano yung mahalaga sa buhay natin, di ba? Hindi na mahalaga ang shopping ngayon. Ngayon, ang joke, di ba? O kailangan ka ba ng bagong pantalon? Araw-araw na naka-short ako dito sa bahay Kasi nga pag zoom, nakikita lang naman yung top, di ba? So, di ba, pag iisipin ninyo, di ba, ang mga maraming bagay dati, iba pinahahalagahan natin, ngayon, nag-iba. Parang bumalik lang tayo sa basic talaga. Ano ba ang mahalaga? Di ba, pamilya, samahan ng pamilya, di ba, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, di ba? At siyempre, pakikipag-usap, di ba? Ngayon, na-miss natin ang connection. Tayo ay design talaga na makipag-usap at makipag-connect sa iba, di ba? So, diyan nag-stand out ngayon. Yun sa akin, yun lang lagi ko pinagpapasalamat. Naniniwala ako na despite the challenging na pandemic, meron pa rin blessing behind it, no? So yun, so doon sa tanong mo talaga, para sa akin, magbabari siya, Eliza, di ba? Hindi sa lahat ng pagkakataon talaga makakahanap tayo ng lakas ng loob. Kumbaga magpapakatotoo lang tayo sa sarili natin. Pero sa pagkakataon na kaya natin, dahil tayo ay kumakapit sa ating pangarap, tayo ay kumakapit sa layunin natin sa buhay. Yan tinatawag ko purpose sa buhay, di ba? Kailangan, alam mo, bakit nga ba ako na andito sa mundong to, di ba? Kumakapit ka dyan, kaya ikaw ay nagpapatuloy despite sa mga kahirapan na nararamdaman natin, di ba? Pero may bagay talaga, pag hindi na kaya ako, sorry, yun lang ang aking ma-i-recommenda, no? Kasi yun din ang ginagawa ko sa buhay ko Talagang araw-araw may kasamang dasal, di ba? Talagang isinosurrender ko lang yung mga bagay na hindi ko na talaga alam ko kaya sa pagkakataon na yan. Ayun, so thank you, Eliza, sa iyong katanungan. Alam ko medyo nag-iba-iba yung mga example ko, tsaka parang kasi talagang ako parang at this point talaga, ang ganda nung tanong mo, no? Ay parang it just really made me think as well, Eliza, para na-reflect din ako doon sa katanungan mo na ano nga ba mahalaga sa akin, di ba? Yan. Thank you, Eliza. Yes, po, Teach. Nagustuhan ko nga po yung sinabi nyo, Coach Leia. Sigurado po ako marami pong mga kabataan or kakaibata at mga super parents ang mga ka-relate po dito. Maraming salamat po sa pagbabahagi. Thank you din, Eliza. Thank you ulit sa AHA, sa Radyo Bandido, DCRJ, no, sa pagkakataon na makapamahagi sa inyo, mga kakaibata at mga super parents. Thank you. Maraming salamat, Coach Leia. Sobrang nakakatuwa pong marinig ang inyong mga binahagi at saka yung experiences nyo po. Actually, sabi po ni Ma'am Rosaline Gallardo, ang ganda naman po ng sinabi mo, Coach Leia. Relate much po ako sa inyo. So marami po silang napulot mula sa inyong binahagi. At patuloy po namin kayo ipagdadasal para tama, kapit lang. At para sa inyo po, sasabihin din namin ng affirmation na ikaw po ay mahalaga, kamahal-mahal, at kaala-alaga. Maraming salamat. At maraming salamat, Coach Leia. Nako, Eliza, oras na para sa iyong ba't ganun question? May baon ka bang katanungan?
Yes po, Teach. Siyempre naman po. Napansin ko nga po may pagkakataon po talaga na kahit na wala po tayong problema o di kaya po, wala naman pong kulay sa buhay natin, nakakaranas po rin po tayo ng kalungkutan. Bakit po ganun? Ganon. Ayan. Salamat sa iyong tanong, Eliza, at napakahalagang tanong yan. Para sagutin yan, sasamahan tayo ni Dr. Maria Gia Grace Season, isang doktor, cancer survivor, at mental health advocate. Magandang umaga po, Doc Gia. Magandang umaga sa lahat. Hello to Teacher Chai, Teacher Sab, Eliza, hello. And sobrang thankful ako na naimbitahan niyo ako this morning. Magandang umaga din po sa inyo, Doc Gia, at isang malaking karangalan po na makasama ka namin ngayong umagang ito. O Eliza, ito na ang pagkakataon mo para makapagtanong kay Doc Gia. Kaya maiwan namin kayo ulit. O chika tayo, Eliza, go! Yes po, a happy day po sa inyo, Doc Gia. Ito naman po ang aking unang katanungan para po sa inyo. Napansin ko nga po nitong mga nakaraang araw or nitong mga nakaraang taon, may mga pagkakataon po na kahit wala po akong problema or di kaya po tayo, or di kaya naman po wala naman pong kulang sa buhay natin, nakakaranas rin po tayo ng kalungkutan. Bakit po ganun? Alam mo, Eliza, ganyan talaga ang pagiging tao. 'Di ba? Napag-usapan ninyo kanina yung tungkol sa emosyon, etc. Parte 'yan sa pagiging human na sinasabi natin. So hindi lahat ng araw happy tayo. May mga days na sabi mo nga malungkot ka na hindi mo alam kung bakit. Pero alam mo kung ano yung importante doon is na alam mo yung nararamdaman mo at meron kang steps na para i-take, na para mag-get over ka doon sa iyong nararamdaman. But if you were to ask me, part talaga siya. Naalala ko yung isang movie nga Inside Out. Dati pa yon pinalabas. One of my favorite yon. Kasi doon sa pelikula na yon, iba-iba silang character. Tapos andun si Sadness, kulay blue, yung galit, kulay red. Tapos nag-i-interact sila. And dun mo makikita yung halaga ng being able to express yung iyong nararamdaman, and that yun, lahat naman ng ating nararamdaman ay valid yun Kasi sa atin yun tayo ang nakakaramdam nun. So, favorite mo. Yun, favorite ko rin siya. Favorite ko dun si Blue, si Sadness. Pero hindi naman ibig sabihin na I will always like to be sad all the time. Yun. Nagustuhan ko po yung sinabi nyo. Lalo na po nag-share po kayo ng Inside Out na movie. Yes. Favorite ko din po yun. Parang ilang beses ko po yung pinanood. Nung grade 1 po ako. Siguro po 6. Kasi lagi po siyang... Yes po. Lagi po siyang pinapanood sa amin ng teacher po namin. Dahil nga po, tinuturo po dun sa movie how to express our emotions. Yes. Ano yung mga iniisip natin na dapat po nating i-express yung mga nararamdaman po natin para alam po ng mga taong nakakasalamuhan po natin kung ano po yung dapat nilang gawin para makatulong sa emosyon na nararamdaman po natin. Tama. Po. Ang ikalawang tanong ko naman po, lahat po ba ng emosyon ay valid? At bakit din po? Yes. Para sa akin, lahat ng feelings natin ay valid. Unang-una, tayo ang may-ari ng ating mga damdamin. Walang tao ang pwedeng dumikta na, dapat ngayon happy ka, o kaya dapat ngayon malungkot ka. For me, yan ang tinatawag na accountability at ownership, no? And hindi naman natin nararamdaman yung damdamin niya from the other side. Ang pwede na lang natin gawin ay makinig at maging support system niya. Pero lahat ng ating nararamdaman, valid yan, Eliza. Gustuhan ko po yung sinabi nyo na lahat po ng emosyon ay valid. Tama po yun. Ito naman po, para po sa ikatlong tanong ko po, may pagkakaiba po ba yung emosyon or di kaya po sa damdamin na tinatawag po? Ano-ano po ba yung mga bagay na maaring makaapekto sa damdamin po ng tao?
Okay, para sa akin din ulit, pareho sila, no? Parang iba-iba lang ang ating pagsasabi nun. Now, yung mga nakakaapekto sa ating mga damdamin ay yung mga nangyayari sa ating paligid. Example, although nasa online schooling tayo, kunyari may nangyari na parang alam naman natin bawal yung bullying. Yun, pwede yun makaapekto sa damdamin natin, no? At meron din naman tayong tinatawag na mga relasyon na parang gaslighting. Ngayon, ano ang gaslighting, Eliza? Ang gaslighting is, meron ka nararamdaman, pero yung isang tao ay pinuposisyon niya na parang ikaw pa yung may kasalanan sa iyong nararamdaman. So, yun, mag-iingat ka doon. Kaya ako lagi ini-emphasize that we own our feelings, we have to respect our feelings dahil doon. Kasi alam mo, malaking role ang piniplay ng ating kapaligiran, yung society, kung paano tayo nararamdaman. So, yun yung take ko dyan. Sana hindi tayo magpa-apekto. Again, iba-iba tayo ng kinakarga sa buhay at iba-iba rin naman ang ating pacing, di ba? Parang kotse yan parang yung isa maaaring nauuna, pero hindi naman ibig sabihin na pareho kayo hindi makakarating sa inyong destinasyon. Gustuhan ko po yung sinabi nyo. Napakaganda po talaga ng mga sinasabi ng mga guests po natin dito at marami po akong natutunan. Ito naman po, para po sa ika-4 na question ko po. Ngayon pong kakaiba yung panahon po natin dahil nagkaroon po ng lockdown, dahil rin po sa maraming variants na lumalabas po ngayon. Hindi po naiiwasan yung mga nakakaramdam po tayo ng mga pangamba, takot o kahinaan po ng loob. Sa tingin niyo po, paano po natin maiiwasan yung panghinaan po tayo ng loob? Saka paano rin po natin mapapabangon yung mga sarili po natin? Paano po natin kokontrolin po ito para makapagpatuloy po tayo? Alam mo, Eliza, bilang isang doktor at bilang isang pumupunta pa kasi, nagre-report pa po ako sa ospital, ang tanging iniisip ko na lang po is to parang i-protect yung sarili natin. Yung pangamba, para sa akin, it's forever going to be there, no? Isa yan sa mga emosyon na kailangan natin harapin. But on the other hand, dun tayo huhugot ng lakas din sa suporta na meron tayo. So wag nating kakalimutan na hindi tayo nag-iisa sa itong tinatawag nating journey. No? Hindi tayo nag-iisa, lahat tayo, meron tayong pinagdadaanan, iba-iba lang. And that I think pwede tayo magsimula doon. Kasi pagka masyado tayo nag-overthink na ako, ganun ako parang mas gumagrabe yung nararamdaman ko. So ang ginawa ko, one day at a time lang. So, kunyari ngayon ay Sabado, ito ang mga gagawin ko. Dito muna ako nakafocus. Tapos, yung Sunday, bukas na. So, para sa gayon, hindi ako masyadong ma-overwhelm sa mga nararamdaman ko. Yes, tama po yun. Nagustuhan ko po yung sinabi nyo na dapat kontrolin po natin yung emotion natin every other day. Saka, dapat hindi po putla tayo masyado nag-overthinking. Yes. Parang Piliin mo lang, Eli, yung yung mga priorities mo sa buhay. So, kunyari, makakatulong, kasi nakatulong sa akin yung mga name your top 3 priorities for the day. Tapos dun ka lang nakatutok. Lalo na ngayon, naka-lockdown, makakatulong yon para at least medyo yung feelings mo naka-compartmentalize siya. Nagustuhan ko nga po yun. Dapat po pala may priorities po tayo every other day. Yes. Parang bago na naman po ako natutunan ngayon Kasi ako nag-checklist. Sabi nga ni Sab, checklist is life. Yes, amen. Po. Paano naman po namin pakikitunguhan po yung mga taong may mga ganun nga pong nararamdaman? O di kaya po yung tinatawag po natin na anxiety or may mga bagabag po sa kanilang mga isipan. Ano-ano po ba yung mga pwede naming gawin para hindi po maging dahilan yung ng anxiety o maging safe space po sila? Okay, number 1 na dyan, ang makinig. Makinig para umunawa
at makinig at iwasan natin ang mag-react. So yung pag-iintindi sa part ng pakikinig, yan ang napaka-importante. So if you do that when you listen to understand instead of listening to react, mas makakatulong ka sa tao. Kasi most of yung mga kausap ko, ang kailangan talaga nila is someone na parang makinig lang sa kanila, at yung assurance na whatever happens, andun yung kaibigan nila o kapamilya in her or his own way. So yun, makinig lang tayo, no? And be kind. That more than ever nowadays, kailangan talaga natin maging extra kind sa lahat. Thank you po, Doc Gia. Last na po ito, promise. Ano po yung masasabi nyo o payo nyo po para sa mga estudyante po na nahihirapan po sa kanilang sitwasyon ngayong pandemic? Sa mga nag-iisip po na depressed or may anxiety po sila, sa mga pinanghihinaan po ng loob, at sa mga magpapatuloy pa po. Okay, number 1, normal yung nararamdaman nyo. Kahit sino. Kasi extraordinary situation ang nangyayari sa atin. Pero ang importante dyan is life goes on, again, one day at a time, at hindi rin kawalan sa isang tao ang humingi ng tulong sa iba. So kung wag mo yan pasanin ng mag-isa, i-share mo yan, and mabibigla ka sa dami ng tao na willing sumuporta. Tulad ng AHA, alam ko lagi nandyan, no? They may not know your problems in depth, but I know na pag lumapit ako sa inyo, may taong makikinig. So yun, importante yun. And again, take days one day at a time. Matatapos din. Mahaba lang ang laban, pero matatapos at matatapos din. Nako, ang ganda nun na matatapos at matatapos din yung assurance na hindi naman to forever. Yes. Yun yung mahaba lang talaga siya, no, Doc Gia. At Yes. maraming salamat sa paalala na yon. At sa assurance na okay lang humingi ng tulong. May permission ka to tell yourselves na ay hindi ko kaya ngayon, so hihingi ako ng tulong. Yes. Diba? At napakahalaga nun. Yung naalala ko po actually, thank you, Doc, ha, kasi nagkaroon ako ng anxiety attack nitong pandemic at talagang nagpa-counseling ako. I know I needed to ask for help. At isa sa nakatulong sa sinabi ng aking counselor na kung mabigat, kasi nga overthinker present nga ako, di ba? Parang nakikilala sa'yo. Oo. Tapos sabi niya, kung mabigat yung isang aspeto ng buhay mo, dun lang yung bigat. Parang wag mong lahatin. Parang hindi dahil mabigat yung isang parte ng buhay mo, mabigat na yung buong buhay mo. Tama. So wag mong idama yung ibang parte ng buhay mo para hindi naman lahat yung, parang as if lahat naging mabigat, pero sa totoo lang, dito lang naman sa area na ito. So yun. So sana din ay, kaya napashare tuloy ako, pero ayun, gusto lang din po namin sabihin sa iyo, Doc Gia, na para sa amin sa AHA, ikaw po ay mahalaga, kamahal-mahal at kaalaalaga. Maraming salamat po, Doc. Maraming salamat at happy birthday, Ma'am Charito. Ayun, maraming salamat sa lahat and stay safe po tayo. Bye-bye. Alam, Doc Tia, maraming salamat po. At maraming salamat ulit kila Coach Lea at Doc Gia sa pagbabahagi ng nilang kaalaman sa atin. At salamat din sa inyo, Teach Sab at Eliza na nagsilbing co-hosts ko sa araw na ito. Patapos na ang ating show, kaya Eliza, oras na para mapakinggan ang iyong mensahe para sa ating mga taga-subaybay. Sabi ng bata. Yes. Ako, parang ang dami ko po pa talagang natutunan ngayong araw para po sa mga nag-overthinking dyan. Dapat po nakinig po tayo sa mga sinasabi nila Coach Lea at Doc Gia, ha? Baka mamaya po, hindi po talaga natin sinusunod yung mga sinabi po nila na dapat. Sine-checklist po natin yung mga ginagawa po natin sa isang araw, pati na rin po yung mga pakikinig po natin sa mga emosyon po ng ibang tao. At lagi po nating tatandaan na lahat po ng emosyon ay valid. At lahat po tayo ay may kanya-kanyang galing o pamamaraan ng ekspresyon
ng kanilang mga talento sa iba't ibang ngalan naman. Pero sa tingin ko po, lahat ng tao ay pare-pareho at pantay-pantay. Lalo na po sa tingin ng Panginoon. Magkakaiba nga lang po tayo ng mga pangarap, di kaya po magkakaiba po tayo ng mga gusto sa buhay. Pero isa lang po yung mga iniisip po natin na iisa lang po yung mga emosyon po natin na lahat po tayo nakakaramdam ng paminsang tuwa, paminsang lungkot. Pero parati po nating tatandaan na lahat po tayo ay dapat suportahan ng kanya-kanyang emosyon. At dapat din po na pahalagahan po natin ito. Tatandaan nga po natin, ako ay mahalaga, kamahal-mahal at kaala-alaga. Ang ganda ng mga sinabi mo, Eliza. 12 years old ka ba talaga? Parang, yan ha, galing na po yan sa ating student host, 'di ba, kay Eliza. Maraming salamat. At para naman po sa ating usapang pamilya, sagutin lang natin ang katanungang ito. Kailan ka huling ngumiti o tumawa? Bakit? O, 'di ba? Magandang balikan po at pag-usapan 'yan sa pamilya. Baka hindi kasi natin napapansin na may pinagdadaanan na yung kapamilya natin, pero kung ayaw natin sila tanungin directly, at least pwede natin tanungin, ano ba yung last time na napangiti ka? Parang emoji, di ba? Yung crying, laughing emoji, ganyan. O tumawa, at bakit? Sino o ano yung dahilan? Ayan, para kiligin naman din kayo sa inyong pamilya. At yan, marami nyo to, pwede nyo po ito i-screenshot para balikan mamaya habang kumakain kayo. Maraming salamat sa pagbabahagi ng ating usapang pamilya, Teach Sab. Pero, nako, 1 oras na naman pala ang nagdaan. Maraming salamat mga kakaibata at super parents sa pagsama sa amin ngayong araw. Sana'y napagnilayan natin ang ibinahagi ng ating mga ibang klaseng guests. Atin sanang tandaan na ang bawat isa sa atin ay kamahal-mahal at kaala-alaga. Kaya't patuloy nating mahalin at alagaan ang ating mga sarili. At syempre, patuloy din tayong magpasa ng pagmamahal, alaga at pag-asa sa ating kapwa ngayong kakaibang panahon. Mahirap po ang pinagdaraanan natin ngayon at normal lang na minsan panghinaan tayo ng loob. Kaya mahalaga po na iparamdam natin sa bawat isa na hindi tayo nag-iisa, may mga taong handang makinig, samahan at suportahan tayo sa anumang gawain. Sana makahanap po tayo ng lakas upang magpatuloy sa ating buhay at lagi nating ituring ang panibagong araw bilang panibagong pagkakataon upang mabuhay, matuto, mahasa at tumayo ng mas malakas. Magsama-sama ulit tayo sa susunod na Sabado dito sa kakaibang radio show ngayong kakaibang panahon. Ang AHA Ibang Klase. Lubos na pasasalamat sa mga mahuhusay na tao sa likod ng DZRJ 8:10 AM, AHA Learning Center, Kapit Guro, Linya Linya at Love Education Philippines. Lagi nating tandaan, kayang-kaya mong baguhin ang mundo. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam Ma'am Chirito, paalam Teach Sab and Eliza. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 8:10 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 8:10 AM, just type in DZRJ 8:10 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV
on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Doble sa opinyon at reaksyon, doble sa impormasyon at kaalaman, hatid ay dobleng tuwa at saya. Halina't makinig sa tambalan ni na Kuya Ruel at Kuya Ricky Sunga dito sa Double R sa Radyo Bandido. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Slimax Coffee Mix, Malunggay Life Oil, Deluxe Professional Philippines, Ninim Natural Beauty, Sophie Tech Appliances, at ng King's Herbal ang biyaya ng kalikasan. So sir, bali hindi man tayo magpapatupad ng no vaccine, no entry o no ride. Hindi po namin gagawin yun. Lahat po ng sa akin is basically may temperature screening kami. So wala po kayong temperature, pwede mo kayong pass. Sir, may mga reminders po ba sa loob ng train? Halimbawa, katulad dito, ingat ka lahat bakuna. Parang yung reminders po namin sa loob ng train is habang tumatakbo yan, hindi pwede pong kumain. Hindi po pwedeng no talking po. No talking sa cellphone. And parang at least po yung mga kasi yung mga droplets po at saka yung air circulation hindi mo mag-alis sa air, no? Yun po yung ginagawa nila sa ibang bansa, no talking policy po. At saka yung mga face mask kailangan isuot po natin para safe tayo naman. Sa isang bagon, sir, ilan po ang limited passengers po? Walang limit sa ibang bansa. Dito, sir, sa atin? Sa atin may limit po. May limit? Ilang percent, sir? Yung regulation ng DOTR nasa 30%. 30% na. Yung Pilipinas lang po ang may limit. Sir, complete na yung and CEO Juan Alfonso. Ayan, nilinaw niya na dahil may kumakalat na sa mga public transportation daw, kailangan vaccinated ka bago pumasok. Dito ngayon sa LRT 91, may biyaheng Baclara na to Roosevelt, wala ho, kahit na hindi kayo bakunado, pwede kayong sumakay. Kasi napakarami na. Pagka nilagay mo pa yung no vaccine, naalala ko may mga, di ba, pag no ID, no entry. So ilalagay mo pa ngayon yung no ID, vaccine, no ride, no entry. No entry, meron pang no face mask, no face sheet. Ang haba na kung sa sasakyan nilagay yun, baka natakpan na yung windshield di ba? Okay. Good morning, Partner Ruel, di ba? Okay, yan, sa isang establishmento, Partner Ruel, di ba? Ayun, nilinaw lang ni Mr. Alfonso na pwede sumakay sa LRT kahit bakunado. Pero meron silang isang parang special na bagon na nakalagay doon na parang naghihikayat sila na may team train na inihikayat nila na mga tao ay magpabakuna. So hindi naman especially talaga sa mga bakunado, kundi para ipakita lang na na makahikayat ka na magpabakuna. Ayan ang niya. At sabi ni Ma'am Jacqueline Gorospe, ang tagapagsalita ng LRT Line 1, 70% na pala ang nabakunahan ng kanilang mga empleyado ng LRMC, Light Rail Manila Corporation. Ayan. Good morning, Ma'am Jackie. Oy, nako, Partner Red, di ba? Napakahirap. Kaya nga tanong natin mandatory, dapat pa maging mandatory ang pagbabakuna? Kumbaga, pag pumasok ako sa R-Cubes,
pag sinabi mong bawal akong pumasok dahil hindi ako bakunado, hindi ako makakapasok dyan, partner. Tanggal ka na sa trabaho, pare. Ganun ba? Pare, may sinabi ng dole, pare, hindi pwedeng ganun. Okay. Oo. Anong sabi ng dole? Yun nga sabi, maski na hindi bawal i-discriminate. So, maski na hindi ka bakunado, hindi ka pwedeng tanggalin. So, meron lang certain precautions na gagawin. Siguro, i-isolate ka, partner Will. Hindi, siguro yung protocol, yung kukunan ka ng temperature, di ba? Tignan kung may sakit ka or may sipon ka, may ubo, pauwiin ka. Pero hindi ka pwedeng tanggalin. Yun ang problema. Parang ano yun. I-isolate ka nga dyan, partner Will, no? Kumbaga sa isang lugar, pag-chichismis yan ka. Di ba? Oo. Pare, baka may mga babatiin ka, makalimutan mo, pare. Siyempre, babatiin ko yung aking pamangkin, si Marjorie Alcantara Carlos. Birthday niya ngayon. Happy birthday, Madjo! Magpakain ka naman dyan. Oo. Pati ka na yung anak na si Abigail at Yana Potpot. Yan. Happy birthday, Marjorie Alcantara Carlos. Yan. Ako batiin ko lang si Hunter Enriquez, no? Si Police Master Sergeant Hernel Colamco. At saka daw, happy 4th birthday to Max Magpayo Pamintuan, galing kay Tito Hernel. At siyempre sa Caranto family, kay Rolly, paring Rolly. At sa XO ng Barangay 287, Zone 27, si Bonifacio Santosidad. Salamat sa mga support mo sa akin. At siyempre, kaya sa ating kapatid na si Edgar Ventura, miyembro ng First Fraternal ng Eagles, no? At NCR 12, si Governor Doc Giling, National President ng Eagle, Nelson Sarapudin, at Club President Ilustrados Empire Eagles Club, si Kuya Emerson Madriono. Yan. Okay, partner. Pero parang medyo madilim yung paligid mo. Kulang kaya ata sa ilaw, partner. Pare, kasi medyo nag-isolate ako kaya medyo dumilim, pare. Baka hindi ka rin bakunado kaya lilipat ka muna ng area. Very discrimination. May discrimination yung ganyang policy, no, na pag hindi ka bakunado, di ba, tatabi ka muna, di ba? Kaya ngayon nangyari dun sa di ba? Anyway, mamaya kaya nangyari sa Maynila, di ba? Nagkagulo ron, di ba? Pero humingi na naman daw ng apology si Mayor Isko. Dahil sa pare kay Yorme, marunong siyang mag-accept ng mali. Yan ang isang mahirap, di ba? Yung iba dyan, ayaw pa mag-sorry eh. Tama naman. Marunong siyang na tumanggap ng pagkakamali, pero ayaw niya ituwid ng pagkakamali. Kasi, gusto pa rin niya yung walk-in policy. Yung walk-in policy, nakagulo ba? Kanyari, tayo, nakarehistro. Tapos biglang may darating, walk-in nga. Pwede ba yun? Pwedeng bakunahan? Kasi sa kanya, open policy sa kanya eh. So, yung nangyari dyan sa may area ng SM Manila, biruin, pila dyan partner Red, ng Webes. Ayala Bridge, pare. Abot hanggang Quiapo sa may Palangka Street, Carlos Palangka Street. Biruin mo. At madaling araw, 2:00, may nagsibabaan niya na isang maraming bus yata na galing from Cavite, Laguna, Rizal, Bulacan, Kasi open policy siya eh. Pa-open policy siya. So, napakahirap naman ng ganun. Pare, dati naranasan ko yan eh, pero hindi vaccination. Manonood ako ng FPJ, pare, umabot lang nahabot na pila. Oo nga, di ba? Ganun, oo. Ito medyo kapalpakan niya, pero hindi niya itinawid yung kapalpakan. Kasi bakit sa ibang lugar? Kung pinapakita natin images, kung nakikita nyo, sa may area may images niya na sa may area ng Makati. Hindi naman di ba maayos ang dyan. Ayon kay sa columnist ng Inquirer, si Ambet Ocampo. Kaya systematic. Walang gulo, walang masyadong pila. Kasi yun, tinatawagan sila o tinetext na itong araw na ito, magpabakuna kayo. Hindi yung may bakuna doon. May bakuna sa Lucky China, may bakuna sa SM San Lazaro. Di ba, nagkagulo nga ng Webes eh. Kaya tinan mo, nung Biyernes, eto na yung piling-piling balita natin, partner Well. Ito yung Biyernes,
ang naitalang COVID cases pinakamataas daw sa loob ng 4 na buwan. 10,623 ang naitalang COVID cases nung Friday. So lumalabas sa 1.638 million na ang kabuuan bilang ng COVID cases sa bansa. At 74,000 naman ang active cases. Okay. Hindi kaya pare dahil sa mas maraming tao sa Manila compare sa ibang city. Kaya biglang nagkaroon ng commotion. Hindi naman. Okay, partner, ikaw naman. Anyway, pare, nasa ano na tayo. Ang oras natin is alas 10:11 ng umaga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Natural Works, BCO, and Cure Marine. Maganda yan sa katawan, pare. Kaya ikaw lagi kang magluluyang dilaw. At saka virgin coconut oil. In capsules. Okay. Binasa natin na naitalang kahapon na bilang ng kaso ay 10,623 na COVID case. Pinakamataas sa loob ng 4 na buwan. Okay. Sa day 2 ng pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine, ilang checkpoint sa NCR binawasan na ng PNP. Okay, ito sabi nga, si Mayor, inako na raw niya nangyaring kapalpakan sa pagkasa ng tao sa mga vaccination center sa Maynila, no? Hindi nga. Pero yung policy niyang walk-in policy, tuloy pa rin daw. Sabi niya, 24/7 nga ang bakuna sa Maynila. 17 lungsod ng Metro Manila, tinamaan na ng Delta variants. Munisipalidad ng Pateros, meron na rin. Okay, samantala, ito, napupuno na raw ang pribadong ospital sa NCR. At ayon sa Malacanang, itong one hospital na siyang call center, no? Nakakatanggap na ng 700 na tawag kada araw. Okta Research Team, iimbestigahan ng Kamara para alamin kung credible ba ang mga datos na inilalabas sa publiko. Okay, DOJ nagbabala sa mga napapakalat ng mali impormasyon sa publiko sa gitna ng pagpapatupad ng ECQ gaya na nangyari ng Webes. Mayor Isko, nagbitiw bilang Vice Chairman ng NUP, Aksyon Demokratiko, bagong political party ng alkalde. Ito, Senator Go and Pangulong Duterte o Go Duterte tandem. Inendorso na ng PDP laban ng Kusi faction, no? Sabi ni Senator Go, tatakbo lang siyang Pangulo kung magiging busy niya ang Pangulong Duterte. No vaccine, no ride policy. Hindi ipatutupad ng pamunuan ng LRT habang 70% ng mga empleyadong opisyal ng kumpanya bakunado na. Ayun, good news yun sa mga kaibigan natin dyan sa LRMC. Diba, Ma'am Jack? No? Yun nga, lumalabas, partner rin, yung nangyaring kaguluhan, diba, parang diba, parang yung napanood kong mga zombie, diba, alam mo doon sa may Antipolo Robinson, nandun sa labas yung mga tao, sa gate, naghihintay ng parang papas. So, parang napanood ko na yun sabi ng mga kaya kayo, abay, mabigay kayo ng inyong opinion na kuro-kuro sa aming talakayan ngayon na dapat pang maging mandatory ang pagbabakuna sa bansa. Mag-comment lang, mag-like, at mag-share sa aming fanpage ang Noble Asa Radio Bandido fanpage yan. At mananalo kayo ng instant load. 5 winners ang bubunutin namin ng mananalang tiga 50 pesos load. Yan, partner kami napapanood yun at napapakinggan sa Sky Cable Channel 224 sa mga digital boxes like GMA Apollo Box at DB Plus. At at live din tayo napapakinggan, napapanood sa YouTube RJN sa FB 8:10 AM yan, i-type nyo lang ho at mapapakinggan nyo kami. Siyempre dito sa radyo sa 810 kilohertz. Magbasa tayo ng konting komento regarding dun sa ating poll question. To galing kay Rene. Para sa akin, hindi dapat ipatupad ang mandatory vaccine. Depende sa kalusugan ng bawat isa. Magandang ipatupad ang mandatory kung sasagutin nila ang laboratory at check-up. Mabuti ang mga taong
na may maintenance na kanilang mga sakit. Ito galing kay Emily. Dapat daw mandatory lalo na sa third world na tulad natin. Pare, 1-1 na tayo ngayon. Merong gusto, merong ayaw. Okay. Ikaw pare, ano yung sa'yo? Eto kay LB Trabando, sabi niya, for me, yes daw. Dahil para rin daw sa atin to. Dahil pag hindi raw, para mapigilan na yung human host. Para hindi raw mutate. Magkumalat pa. Oo, yan, ang virus. At kay Joy Bueta, sabi niya, an ideal world daw yun. Dapat, vaccinated na lahat. Pero may iba, ayaw. So, depende. At kay Rudolph Villaseñor, sabi niya, hindi po. Dahil nakakatakot daw magpabakuna, sabi niya. Pero napilitan daw siya magpabakuna. Ba naman pala, napilitan rin siya magpabakuna. Dahil protection po, sabi niya. Baka natatakot lang siya sa karayom no? Tsaka pare, baka natatakot, walang ayuda. Tayo, magkakaroon tayo ng ayuda sa pagbibigay ng load dyan, ha? Ito, kay Rain Brazil, pura, pabor daw siya. Para rin daw sa atin yun. Kay Nes Admarin, no. Karapatan ng bawat isa kung gusto kong magpabakuna o hindi. Karamihan na hindi naman komportable magpabakuna. Pero depende yan no? Pero karapatan nga ba over the health crisis natin ngayon? Over the rights of the right to refuse. Yun. Dapat pala kasama natin dito si Torre Vladimir Kabiga para maliwanagan. Pero may sinabi na sa dyan di ba na parang for the public health concern, dapat daw na magpabakuna. Yun. At ang nakakabahala, tama yung dapat ngayon tamang impormasyon matatanggap ng bawat tao. Dahil nakakalito, nakita mo yung kung gano'n yung chaos na nangyari. Naging lalo pa nag-spread ng virus. Lalo na sa may sa area ng Las Piñas ba yun? Yung nakita mo, magsahing tao. Akala ko pare tumatakbo sila, yung mga tao nagkakaroon ng commotion. Kasi nagkakaroon ng tidal wave, kaya takbo yung mga tao. Di ba? Tsaka, gano'n yun nakita ko sa Indonesia that time, di ba? Talagang grabe. May tsunami. Oo, may tsunami, di ba? Pero nakakatakot. Pare, kasi yan ang yan ang sinasabi natin na doing things right and doing the right thing. Di ba? Tama yung gagawin mo, pero ba tama ba yung rules, di ba? Yung paano mo gawin. Yun ang dapat minsan na lagi-lagi pala ilagay natin ng mga nagpapatupad. Mag-isip sila bago sila magpa-implement. Dapat meron talaga silang pag-aralan muna. Hindi yung implement bago pag-aralan yung rules. Di ba? Parang yan. Parang yung napanood ko kagabi, sabi nung motorcycle pinara ng pulis di ba? Oo. Boss, hindi ko kayo pwede pumasok dahil wala naman kayong booking. Wala raw order, kumbaga. Rider ka naman Delivery rider kahit saan naman yan. Kahit naman bakit pag may booking, ano ba meron, di ba? Kaya nga naghahanap din to ng, di ba, ng pagbubukingan. Kasi ganun ang trabaho ng delivery rider, di ba? Ganun Kaya, parang mali di ba? Maraming rin mga nagpapatupad, lalo na yung kapulisan, kung ano yung dapat na ipatupad sa ilalim ng ECQ natin ngayon. Hindi nila alam, parang, di ba, yung meron din ako napanood, partner, ba yung... Di ba parang yung binawi na ng PNP yung, di ba, bawal maghatid sundo ba yun? Pero ngayon, pwede na, according to General Malyasar, dahil kahit hindi sila non-A4, basta yung hiyahatid nila, may letter na authorized persons outside residences. Yan ang malinaw lang A4 hindi yung apo kasi yung kapitbahay namin, sabi ng bata, no, pwede naman ako lumabas, sabi apo raw apo.
Equar ho, Pare, equar. ako nga, pare, binigyan ako ni Dr. Katapang eh. Sabi niya, yung mga outside, yung authorized person outside residence, ang tawag APOR, di ba? Okay. Paano kung yung hindi pwede lumabas? Ano ba ang Pare? tawag? Ano Sabi Ano sa ba ang akin ni tawag? Dr. Katapang, ang tawag dyan, appear. Appear, bakit? Oo. Authorized person inside residence. Ayun. Ayun pala. Palang galing mo. Joke mo pala ito si Victoria. Oo. Hindi ko jacket yan. Ayan. Pero yun ba, Ayan, yun ang medyo dami ng oras na gusto ng magkaroon ng araw, no? Bale, pagka APOR ka ba, A4 or APOR, kailangan bumaba ng quarantine pass? hindi na. Automatic na yan. So, ang quarantine pass is ginagamit para doon sa mga appear. Tama? Yung mga nasa loob na hindi pwede lumabas, lalabas lang sila kasi may quarantine pass sila para bumili ng mga pagkain. Tama? Tama. Tama. Ano pa ba? Sino pa ba mga pwedeng, partner well? Sino ba bang pwedeng mga lumabas? May listahan ba lumabas tayo? para sa mga health workers. Okay. Diba? Yung mga taong... 41 sila eh. 41 yan 41 na kategory. Pwedeng lumabas. Oo. Pero binasa natin lahat lang isang oras. Pero isa pa rin na mga employee ng mga drugstore, supermarket, public market, yung employee ng mga lawyer, pwede rin pala lumabas eh. Lawyer, basta may on-site na meeting, on-site hearing. Yan. Yung mga parang hindi pwede naman, basta may pakita lang silang schedule na magpapabaksin sila, pwede rin. Kaya parang wala rin nangyari sa ECQ. Hindi, parang dinidiscipline yung tao kasi iba parang maski na walang gagawin for the sake, lalabas lang, gusto lumabas Di ba? Meron bang dami at saka marami yun. Marami ba yun? Kasama na yung mga snatcher at mga hold-upper. No? Parang nabawasan nga nabawasan niya. Yung mga bata, di ba? May mga bata nakakalat-kalat sa kalsada. Dito lang sa nakikita ko na sa mga plaza. Sa plaza, yung Manila o sa ibang plaza, maski na sa Pasay. Parang may maraming bata roon. Alam mo kung nag-skateboard, walang mask. Tapos, di ba, kailangan natin na i-disiplina din yung mga magulang. Kailangan si Kupitan. Si Kapitan pala, Kupitan. Si Kapitan, di ba, ang kailangan dyan. Jurisdiction yan Bakikailan pa ba ang mayor dyan? Kaya may Kupitan, Kapitan ng barangay dyan. Na parang siya ang mayor doon sa area ng community, di ba? Dapat siya magsasaway dyan Diyan ba yan sa may Plaza Binondo, partner Ruel? Binondo, tsaka doon sa mga iba, nakita ko sa Pasay meron. Di ba sa mga plaza, doon sila nag-skateboard. So, kailangan natin talaga i-disiplina yung mga parents. Sa ngayong pandemic, di ba kayo natatakot na yung mga anak nyo, may mahawa, di ba? Kaya naglalabas ng ECQ ang government. Kasi minsan... Parang kasi wala rin lumabas tayo, wala... Parang ganun din wala nang masyadong naninita. At parang ang mahalaga na lang talaga dito ayuda. Kailan daw ba darating? Kasi di pa nilalabas yung ayuda ng problema ron. Pero titignan nga natin, sabi, di ba sinasabi, para mapigilan yung mga hindi dapat lumabas, na kailangan, mga A4 lang daw, di ba? Kung wala naman kayong gagawin sa labas, wag na kayo lumabas. Ang tanong nga wala ka talagang magagawa sa labas na ngayon. Bakit? Wala kang mapuntahan Di ba? Sarado Mismo mga department store, di ba? Wala kang mga tindahan na mabibili. Bibili ka, ma-take out man, di ba? Yung mga restaurant pwede sila mag-open yung mga workers ng employee ng mga restaurant. Pwede, pero limited lang sa delivery and take out. Pero instead lang, magtsatsaga lang iba. Tama like yung mga jeepney driver lumabas pa. Sabi, open daw public transport. Ang problema may sasakay ba? Wala ka na, malog na di ba? Kasi yung pinigilan Kasi hindi rin lalabas kasi paano ko mabiyahe, hindi naman ako kikita. Yung mga restaurant din, kung ganun lang, ba't pa ako mag-o-open? Pag nag-open ako,
yung maintenance, yung Tama, gagastusin ko upa. for the day, yung kikitain sa Renta. kulang pa. 'Di ba? Pare meron nga isa eh. Ito pare, yung mga employees and workers ng funeral and embalming services. Pare, kung work from home ka, dadali mo ba yung patay doon sa bahay, pare? Tama naman. Teka muna, nabanggit mo yung restaurant, Chiquitos ba bukas? Hindi, open sila dati, open. Dapat mag-open, sila open. Pero, okay. Oo, open sila, deliver din, take out, di ba? Pero yung mga employees and workers ng mga recruitment agencies, di ba? Yun, okay sila, tsaka mga real and personal properties, mga leasing. Pwede silang pumasok, no? Basta may mga certificate sila, tsaka ID. Yan. Yun. Parang wala rin, parang pinigilan mo lang umalis yung walang trabaho, tambay ka lang, diyan ka lang sa bahay. At mga hold up, pero wala kang trabaho, mga hold up ka lang, diyan ka na lang sa bahay. So, kaya wala masyadong krimen, di ba? O, pwede naman pala ganun no? Pwede naman pala Pero sino ba talaga nagsabing kaya nagkagulo ron na pagka wala kang bakuna, hindi ka pwede lumabas? Fake news yun, pare, di ba? Sabi nga nila. Ganun ba? Hindi ba galing kay yan? Kanina, pare. Ayun nga, di ba? Kaya, dapat tayo hindi tayo padalos-dalos. Pag wala kang vaccine, so nagkakaroon ng chaos Yun ang problema. 'Di ba? Kita mo pare kung ano nangyari, 'di ba? Yung libreng yung merong vaccination center mag-o-open. Yung iba pare nabukasan ng opening pero yung gabi pa lang doon na natulog Hindi, yun nga ang doon. Natin lalo na kay Mayor Isko, no? Dapat nag-isip din siya na tama. Next year ba walang baha? Meron din daw. Ang COVID ba natutulog, nagpapahinga? Hindi, Pero pwede naman magkasakit din ng taong pumipila ron, di ba? Meron nga, di ba, na heart attack, na namatay sa gutom. Nagkaroon ng namatay dahil gutom, tapos pumila ron na nahilo hanggang natuluyan. At may mga sakit sa puso at pag bumaha, magkakasakit ka ng leptospirosis. Dapat isipin ni Mayor Isko hindi lang ang COVID ang sakit ngayon. Then pag nangyari yung gayon, tatamaan ka, kung may resistensya mo, magkakaroon ng respiratory, at matutuluyan ka. Maraming insidente sa isang bayan sa ibang lugar na humila yung tao at namatay, no? Hindi na nakaabot sa bakuna. Sana yung ganyan, biro mo, ang haba ng pila partner nung nakarang Webes, noong August 5, no? At dyan sa may SM San Lazaro, pinakita natin yung EBS. Di ba? Ang daming tao na sino ba yun ng talagang walk-in? At sino ba yung talagang nag-rehistro? Diba? Nagpa-rehistro ka pa kung pwede naman pala walk-in, di ba? Ang maganda dyan, alam mo diyan mo malalaman maraming botante si Isko, si Yorme, para sa 2022. Pero sabi nga ni Mayor Olivares, ang chairman ng Metro Manila Council, yung walk-in na raw na yan, policy na yan, lalo nakakagulo at nakakatakot siya dahil pwede nga mag-super spreader yung mangyayari doon. Pag ganyan pa rin ang pinairal sa Maynila. Mayor kasi, di ba, nag-umpisa na nga siya, kilos bilis. Meron na Maynila, kilos bilis. Meron na siyang TV commercial. Umpisa na, di ba? Mamaya, tatalakayin natin yan. Dahil lumipat na rin siya ng partido, no? From NUP, National Unity Party, ngayon nasa Action Democratica. Democratica siya. Pare, bago mo banggitin yan at bago mo expound, malalim na salita yan. Mag-break muna tayo. 10:30 na po ng umaga. 10:30 na. Ang oras na tayo, andun sa inyo ng King's Herbal. Ayan. Ang hari ng mga herbal, kung pampalakas ng resistensya, kung gusto nyo lalong lumakas ang inyong resistensya ngayon sa gitna ng pandemya, uminom kayo ng King's Herbal. Yan po ay mabibili nyo sa lahat na Watson nationwide. Okay, magbabalik kami Huwag kayo alis. Double R is now at Radio Bandido,
an informative program that tackles all issues concerning all walks of life, delivering hottest issues and events, with health consultations on air and a lot more, with your host veteran newsman Ricky Sunga and master entrepreneur Ruel So. Double R sa Radio Bandido every Saturday from 10 to 11 a.m. You can catch Double R on DZRJ 8:10 a.m., Radio Bandido TV Channel 224, TV Plus boxes, and streaming live on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. Revolutions Per Minute with host Marilyn Craig and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradyo with interviews with people from all walks of lives, as well as personalities, with stories that enlighten and inspire. So catch RPM on Teleradyo Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and YouTube channel RJAM News. Chacha Hinmo Baby is a news-oriented program that tackles topical issues and headlines with the support of DZRJ field reporters. Hosted by the legendary Jimmy Morato, Monday to Friday from 4 p.m. to 5 p.m. on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and on YouTube channel RJAM News. Nagbabalik ang Double R sa Radio Bandido. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Slimax Coffee Mix, Malunggay Life Oil, Deluxe Professional Philippines, Ninim Natural Beauty, Sophie Tech Appliances, at ng King's Herbal ang biyaya ng kalikasan. Okay, 10:32 na po ng umaga. Ang oras ay din sa inyo ng Sopetech Appliances. Mura na, matibay pa. At basta may makita kayong logo ng Sopetech, may punta nyo na. Lahat ng klase ng appliances, nariyan na ho. Magmula sa simpleng charger, at oven, mini oven, rice cooker, and gas stove burner, tsaka electric fan, lahat. Lahat ng klase, meron niyang Sopetech. So, matibay na mura. Diyan ay quality beyond limitation. Sopetech Appliances. Yes. Partner Ruel. Diniscuss mo yan, baka mamaya yung establishmento ng Sopetech, magdagsaan yung tao, kagaya doon sa vaccination center. Patay tayo dyan. Pipila naman dapat sila. Pipila lang naman sila. Oo. Pipila ng mga appliances. So, ngayon, etong Agosto, naasahan daw na 4 million ang mababakunahan. Ha? Dahil kahit na ECQ tayo, tuloy ang bakuna, Partner Ruel. Dahil inaasam ng IATF, yung kay Secretary Galvez, etong September, mabot natin ng kahit papano ang herd community. 70% yun, di ba, pare? Oo. Sabi niya. Sa Maynila, according to Mayor Isko, 70% na raw ng babakunahan, ha? At 70% sa out of 1,624 registered voters. Yan. Base sa data raw ng COMELEC. So, 70% ng 1,624 million. Ang galing mo, Mayor. Pwede ka ng presidente. May nagtatanong kung doon sa mga hotel daw, operational. Yung mga employees at saka workers ng hotel, depende yun kung meron silang go signal na mag-open under sa Department of Tourism. Pag okay, pwede silang pumasok. Yun. Pero bawal ang staycation Wala pang staycation Hi, Benice! Mag-staycation tayo. Anak ko makulit na matalino si Benice. Nika Benice Jade. Hi! Tatapusin muna natin ang barang ECQ at
Pagka wala ng problema, wala ng pandemic, tsaka tayo mag-staycation. Oo, kaya nga, usually ang mga hotel doon may under sa mga ginagawang quarantine na hotel yan. Anyway, ito bang sabi ng iba, si Maki, sabi niya, ba sabi niya rito, hindi ko mabasa, hindi raw. Sabi niya hindi raw dapat maging kung ayaw magpapakuna, karapatan naman daw 'yon. Ito kay Cheryl Lynn Posi. Hindi po. Ayun, dahil karapatan ng bawat tao ang magdesisyon kung ano makakabuti sa kanya. Yan. Ito naman kay Lester Panal, hindi rin daw po siya payag na gawing mandatory ang pagbabakuna. Ito kay Jeru Neldo, sabi niya hindi po. Dahil hindi dapat ng gusto ay magpabakuna. Ito kay Ronald Tumbagat, kung subukin natin, hindi po. At hindi dapat na mandatory. Ang dapat daw gawing mandatory, yung mga gawing regular inspection inspection sa mga tambucho naman nagbubuga ng maitim na usok. Medyo okay rin yun dahil nagpapababa ng resistensya mo pag nalanghap yung maitim na usok ng mga sasakyan. Sabi, magkanda sa pare, ano yun? Carbon dioxide yun, talagang tatamaan ng baga mo. Hindi lang parang makukumatos ka, di ba? May iba nga nakatulog sa sasakyan, di ba? Nakabukas yung makina, di ba? Natsugi. Pag nasa loob kasi walang lalabasan. Kaya delikado talaga. Pare, ito galing kay Onyok. Mahirap i-pronounce yung kanyang pangalan. Okay. Nosyak. Yogniak. Opo daw. Pero bago nila gawin mandatory ang vaccination program, kailangan muna nilang damihan ang mga vaccination site para di dumagsa ang mga kababayan nating nagpapabakuna sa isang lugar. Yan. Meron pa ba dyan? Ito, galing kay Sherry Lim. Yes, because it will benefit the majority. But they need to roll out a more effective way to vaccinate the people. Yung nangyayari kasi ngayon, people are crowding the vaccination site, which becomes a super spreader area. Ito galing kay Lawrence Rees. Oo, may tiny bubble na ang NCR. Umabot pa tayo ng pearly shell. Ayaw na. Ito galing kay Mac Marsan. Yan nga kailangan, pero hindi mo rin naman din masisisi ang mga ibang tao na ayaw magpabakuna. Pero nagkukulang lang yan sa panliligaw at pagkukumbinsi. Ang ating gobyerno, takutin ay pag-effort pa dapat magkumbinsi. Kasi parang tinatak, di ba? Hindi kasi nga. Good. Pero maraming para magkumbinsi, di ba sa Amerika nga, di ba? Merong may parapol pa sila ron ng pera di ba? Million pa, di ba? Pare, baka ayaw magpabakuna, yan ang hinihintay. Magparapol ng 1 million, magbigay ng kotse. Motivating ka, di ba? The public. Hindi, sa Sambang Probinsya, sa Bulacan ba yun? O Nueva Ecija na may nanalo, tapos magpabakuna siya, kasama siya sa rapol, may nanalo siya ng baka. Nagamit pa niya doon sa pagsasaka o sa paggamit niya sa negosyo niya. Doon. Mga ganun tingin ko sa Las Piñas, parang merong si Congresswoman na anak ni Villar si Camille, Camille. Ayan. Hindi si Camille Lazaro si Camille Villar. Parang nag-alok siya na magkaroon ng mga babakuna kasama sa rapo na parang bayad lupa. Kayang-kaya naman ng pamilya Villar yan. Sila ang pinakmayamang tao ngayon sa Pilipinas magbigay ng house and lot. Yan. Di ba? Sana ganun din sa iba pang i-motivate yung tao imbis na takutin. Pare. Kasi pag sinabi rin, bawal lumabas ang bakunado. Di ba? Alam mo, matagal na natin sinasabi rin yan na magiging polisiya na yan, di ba? Magiging requirements, di ba? Sa hinaharap. Matagal natin sinasabi yan, partner rin. I think bago pa yung lumabas yung mga bakuna pa. Kasi, di ba, magiging requirement like sa trabaho, baka discretion kasi ng company yan, di ba? Kunyari, sa'yo, sa kumpanya, kung gusto mong ang requirements mo sa pagtanggap ng empleyado bakunado siya o hindi, di ba? Siyempre, mas pabor ka
kung ang nakalagay dun sa resume niya vaccinated siya, di ba? Oo. Pagka mag-a-apply ka, pag nakita meron ng dagdag na criteria or requirements, di ba? Kaya Lalagay nga, doon, vaccinated, not vaccinated. Pag chinek mo yung vaccinated, meron kang edge. Di ba? Meron kang edge over doon sa hindi pa vaccinated. Oo, kumbaga, dagdag points mo yun, di ba? Credential mo, kumbaga, dagdag character references mo yun. Tsaka, ang matindi doon, parang nakalagay vaccinated, not vaccinated. Parang chinek vaccinated. Nung ini-interview, parang binaksin pala siya polio. bata pa siya. No? Hindi, kasi klaro eh. May kumalat din kasi na kaya inilabas natin yung sa may LRT na sa mga public transportation na hindi kailangan ng bakunado. Kasi sa mga mall, di ba, I think may natanggap ka rin ba na pag sa mall, pag hindi ka vaccinated, itong darating na na linggo, hindi ka papasukin. No? Ganun ba? Parang nila. Ewan ko lang kung it's true, pero kaya naging eager yung mga tao na magpabakuna at dumagsa. Kasi hindi ka makapunta ng mall. Hanggang sa huling, kumbaga ganun tayo talaga yung mga Pilipino kung kinabukasan na yung deadline tsaka pupunta ron, di ba? Like nung A5, Webes, kinabukasan, di ba, ECQ na eh. Pero, kaya in the last day, dun pumipila mga tao. Di ba, noong una, kaya sa tingin ko, isang malaking kalokohan yung sinabi na walang nagpa-vaccine nung during that time na binisita pa ni Yorme dyan sa Robinson, Manila. Tapos wala raw, tinawagan, di na dumating. Kaya lahat okay na kayo. Ang problema rin kasi dapat, di ba, chine-check up ka muna bago ka bakunahan, di ba? Dahil yung mga pumipila, di ba, partner, siyempre, ma-hide ka sa tagal mo ng pumila. Tapos, pagdating nun, babakunahan ka lang, walang pa-check up, hindi nagka-blood clot ka pa. Di ba? Yan ba? Akala ko, pare, pumila ka ng buong araw eh. Yung term mo na, ikaw na babakunahan, nakalagay doon close. Yun ang masakit. Inabot ka ng katko. Inabot ka ng katko. Wala na. Kaya nga sinasabi ng Pangulo diba, na may marsa naman dapat dyan na titimon o magbabantay. Diba? Magsasabi sa mga tao na hanggang dito lang. O kaya dapat talaga, ba't sa ibang lugar hindi naman ganoon? Sistematiko. Walang tayo naririnig na gulo. Maliban dyan sa Las Piñas lang tsaka Maynila. Di ba bakit hindi ganong sistema na tatawagan, etong oras lang. Para sa Makati, may pinakita tayong images yan, maayos ang takbo ng nila. Bakit sa Maynila? Sa tingin ko, pare, ganito yan eh. That time, di ba, ikaw na nagsabi, nung sa Robinson, pare, walang masyadong pila. Pero kasi pare, walang fake news na hindi ka makakatanggap na ayuda, hindi ka makakapasok sa ganito, sa gano'n, hindi ka makatrabaho. Nung in-announce nila yun, kita mo pare, naging chaos. Wow. So, nag-trigger. Nag-trigger talaga. Oo. Kaya mahalaga ang informasyon. Matagal ko na sinasabi, your solution today will be a problem tomorrow. Talaga? Oo. Di ba? Akala mo, natapos mo, nasolusyonan mo na. Di ba? Yung pala, magkakaproblema. Mas malaking problema. Kaya, lahat ng plano, laging natin pag-iisipan. Di ba? Kunin natin ng pros and cons bago tayo magdesisyon. Ganun ba yan? From the Orwell's mouth yan, ha? Pros and cons ba? Kailangan ko na. Di ba? Parang sa gagawin mo, parang may tinatawag na kaming SWOT analysis. Okay. Diba? Isang produkto, pagka meron ka na, what is SWOT analysis? Yung strength, weakness, opportunity, diba? Kaya SWOT na dapat laging meron tayo sa isang plano para laging natin tinitignan pros and cons. Lahat pwede nating information, kalap natin, tignan natin, ang problema pare minsan, kaya hindi nagiging successful. Laging, sandali, anong Korean? Wala Korean eh. Huwag na natin. So, dito, partner, may tanong nung nag-asawa ka ba, tinignan mo ba si Ma'am Rosana ang pros and cons? Ay, pare, isang taon ko kaso wala akong makita. Cons puro pros. Sip-sip. Sip-sip, Ay, good morning, Madam Rosana. So, pare, mahirap na. Mamaya, pag on-air tayo, sabihin ko puro cons Pare, hindi ako makauwi ng bahay. Patay tayo dyan.
Ayun ang mahirap. Kaya nga doon bukod sa nakalagay doon, alam mo, yung sa lugar namin, ang talaga ng bawal doon, pag no money, no entry eh. Ganun ba? Ngayon madadagdagan pa, no vaccine, no entry pa, di ba? Ang dami, kaya kung titignan mo sa isang gusali, di ba, pagpapasok ka sa isang isang ahensya, di ba? So bukod doon, dadagdagan mo na no face mask, no face shield, no vaccine, no ID, no entry. Ang haba na, di ba? So, marami na bawal eh, di ba? Pero yun nga, yung sa lugar namin, isa lang doon, pag no money, no honey. No money, no entry. Patay tayo. Yan ang, ano mo, kaya, pero yan, talaga nakakabahala yung gano'n na madi-discriminate yung ayaw magpabakuna. Partner Well. Okay, bigay tayo ng sample dyan. No? Ako ba, tayo ba, pabor ba tayo sa mandatory vaccination? Ako, hindi. Bakit, Partner Well? Kasi, alam mo, may si Dr. Homer Lim ba yun? I think nagsusulong din ng ivermectin. Okay. Ivermectin, sabi niya, wala pa daw talagang data yung mga naglalabakasang bakuna, no? Naglalabakasang bakuna na really safe. Kasi nasa third phase pa lang yan, no? Kakatapos lang, parang fourth trial pa lang sila, kakatapos na ng third. Katatapos naman ng third, pa-fourth na sila. Yes. So, kaya ang sasabi niya, na kaya nga may EUA na Emergency Use Authority, wala pa talagang clinical trial siya o findings masasabing safe. Kaya sabi niya, mga nabakunahan, what more, makita mo yung side effects siya, 5 to 10 years, diba? Ganon. Kumpara sa ibang bakuna talaga na proven na at na validate na like mga polio, mga influenza vaccine, flu vaccine, di ba? So, ayun, proven na safe eh. Eto, hindi pa, no? So, under nga siya ng EUA, lahat yan ng bakunang naglabasan. Dahil nga, hindi pa tapos yung trial niyan, clinical trial niyan. So, lahat yan, wala pa raw talagang naisasabit na data, no, kung whether it's safe yan. No, after bang 5 years to 10 years, magiging ligtas ka ba sa bakuna na yan? Kaya dapat, marami naman parami, alternative naman, di ba? Partner Wen, paggamit, para lumakas ang immune system na kahit na hindi ka magpabakuna, hindi ka magka-COVID. Kaya nga sinusulong ng isang grupo na yun, na ito ni Dr. Lim, yung ivermectin. Advocate sila. Kasi sabi niya, 78 ang namatay sa ivermectin. Sa 4 billion daw na gumagamit. No? 4 billion. At lumalabas din sa na-award pa lang ang ivermectin Nobel Peace Prize o Pulitzer na pinakaligtas na gamot. Sa gamot siya, hindi siya bakuna sa buong mundo. So, sinusulong na yun na ngayon sa atin, ina-under pa trial ngayon yan ng DOST, di ba? So, dapat hindi siya maging mandatory ang bakuna, kundi pumili yung tao ng kung ano yung dapat gusto mong para sa kanya. Gusto niya dito na hindi siya, na makakatulong naman para hindi siya mahawa ng COVID, di ba? Hindi lang ng bakuna. Kasi para wala tayong option kundi bakuna lang. Yun lang, Partner Wen. Ako pare sa akin, pagtatanungin mo hindi din ako sang-ayon dun sa mandatory. Di ba? Kasi marami akong nakausap. Yun nga, kaya sila nagpa-vaccine. Tinanong ko lang, nagpa-vaccine ka ba dahil para maproteksyonan ka? Ang sagot sa akin, hindi. Kasi pag walang vaccine, maraming mawawala sa amin. Yung mga benepisyo. Yung iba, natakot mawalan ng trabaho. Yung iba naman, yun nga, tama ka. Hindi makapasok sa ganito, bawal sa ganito, baka ma-discriminate. Marami nagsabi sa akin, gaya ng isang kaibigan ko, yung pagkatapos mag-vaccine, nagtsugi na. Di ba? So, ang nakatakot doon, yung after. Di ba? Ano ba gagawin ng government kapag kunwari, nagpa-vaccine ka, biglang may nangyari sa'yo. Di ba? Sagot nga nila yung vaccine, paano yung complication? So, yun ang nagkakaroon, bakit nagkakaroon ng resistance, takot yung tao. So, dapat yan huwag nilang gawing mandatory.
Kasi, di ba, may kasabihan na tayo eh. Ako alam ko kung ano yung mangyayari sa akin. Alam ko yung para sa sarili ko eh. Papasok sa system ko yan eh. Di ba? May magsabi nga sa akin, bakit ganun, nung that time, hulihin yung walang vaccine. Di ba? Ang sabi sa akin, bakit ganun? Hindi ako nagpa-vaccine, hulihin ako. Samantalang proven na nagnakaw sa gobyerno, 15 billion, billion. Ang daming, by the million ang nasa, di ba? Siyempre, kinuha yung pondo na yan. So, ang na-sacrifice yung million na Pilipino. Bakit yun eh? Hindi na daw natanggal sa trabaho, na-promote pa. Di ba? Bakit sila daw hindi lang nagpa-vaccine? Wala naman daw si sakit. Maski na nga ubo, wala eh. Tapos bigla daw nila sasaksak sa system. Yun ang marami kong narinig sa mga Pilipino. Okay. Diba? Pero yung tanong mo, ano bang gagawin ng gobyerno pag may nangyari sa kanila? Ako na sasagot, Partner Well. Sige, Wala. Kasi may waiver ka, di ba? May pipirma ka doon na waiver eh. Yung pa pala isa, pare. Meron akong, yung tao ko, magpapabaksin. Nung binasa yung waiver, umatras. Kasi sabi niya, sir, ang anak ko 3, puro bata pa, maliliit pa. Biglang nagtsugi ako, paano 3? Yun ang di ba? So siguro kulang sa information, kulang sa sa assurance ang mga tao. Diba? Sa atin nga, kaya sabi na natin, hindi man natin di-discourage na huwag sila magbakuna, kundi dapat bigyan ng option ng mga tao. Gusto nila magpabakuna o gusto nila magpalakas ng resistensya o sa paggamit ng mga ganitong alternatibo na like yung siya susulong ngayon na under clinical trial pa rin ang ivermectin. At merong may nabasa ako na merong tayong Pinoy scientist na nagbubuo ng COVID vaccine eh. Itong Monoprovir ba? Mahirap i-pronounce, Monoprovir na sinusulong ngayon ng isang doktor diyan sa lung center na sila, nag-gather sila ng volunteer na para doon sa kanilang clinical trial. Meron pa pala ako naisip kagaya niya, di ba, nag-create ng chaos yung vaccination center. Di ba? Bakit na lang yung vaccination hindi na lang gawin sa barangay health center? Kasi kung akong barangay, ilan lang ang family ang alam ko, kilala ko. So kapag hindi ka taga roon, hindi ka sandali, hindi ka taga rito, doon ka sa barangay mo. Di ba? So walang chaos kasi hindi kagaya sa Manila. Diba? Kahit sino pwede pumunta. So lahat ng tao kaya nag-chaos yun eh. Pero kung barangay, ilang 500 families. So makikita mo kung kilala ng barangay chairman, ng mga kagawa dyan, kung sino-sino yung mga taga roon. So mas mabilis nilang, di ba, hindi yung kahit sino lang pwede. Diba? Ang dilema lang yata nila dyan is kulang kasi yung medical personnel na magtuturok. No? Kailangan, medical frontliners ang tuturo. Hindi yung pwede si secretary o si kapitan lang ang magtuturok doon sa tao. So, kailangan ng talagang may health workers dyan. Parang kulang yata ang mga health workers para magbantay doon. Ako, sa tingin ko, maganda yung hindi ko na siguro may suggest ko to yung kunyari sa mga public transportation like itong LRT, MRT o LRT sa mga platform sila, pwede sila magkaroon ng gawing vaccination site yung area eh. Di ba? Ikayate nila kung gusto niyo ba magpabakuna, yung mga hindi pa bakunado, meron dito. So mga sumasakay, madali lang mong bakuna in span of 3 minutes tapos na eh. So, hindi pare, kailangan mo magpahinga doon. Pagka na-vaccine ka, kailangan mo at least nasa 30 minutes para titingnan kung merong adverse effect, kung merong severe allergies. So, kailangan mo mag-stay. Baka mapuno yung LRT. Malawak naman yung area. Like, hindi naman siguro lahat ng stasyon, selected area. Like, nyari, Baclara, ang lawak naman na yan. Kung nakakapunta ka na dyan, malawak naman yan. Malaki yung station na yon o monumento. Malalawak ng platform o kaya itong D.O.C. Malaki siya, may space na pwedeng paghantayan. So, sandali lang yan eh. Actually, 15 minutes lang pwede na rin umalis daw Depende sa ganun lang, kabilis at maabot natin ng herd community, Partner Well.
At para dahil wala pa silang mga ayuda rin, bumunot ka na dyan, Partner Ruel. Oo, bago natin makalimutan, pare, bubunuti ko na. Okay, 5, para no? Sa 2. Sa mga mananalo, mag-PM lang ho kayo sa amin para may bigay sa inyo ang instant. Dikit-dikit Dali, Kami na maunang magbibigay ng ayuda sa inyo dahil kung hirapan galing na 3, 1K mula sa national government, kami na. 4, 5. Yan. Ito is si Maki Mardus. Aba, okay. Ito si San Gabriel. San Gabriel, okay. Si Jason Kaindoy. Okay. Si Ronan Ortiz. Gusto si Ronan Ortiz. At saka si Jerly Kalayag. Bakit gano'n? Si Jerly Kalayag. Congratulations, Jerly Kalayag. Yan, mag-PM lang ho kayo sa amin para may bigay sa inyo. Within this day din ho, basta wala nang problema sa GCash. Akala ko pala sasabihin mo pag hindi ka vaccinated, hindi namin padadala yung 50 pesos. Kaya pakita yung vaccination card di ba, Partner? Bakit? Hindi, umiiwas kami magbayad kaya ikaw na lang. Dito kahit na wala ko kayo, hindi kayo vaccinated, pwede kayong manalo. Yan. Yung baga, winners kayo dyan kahit na wala kayong Pare, actually, maski na din sila manalo ng 50 pesos load. Pare, makinig lang sa atin, maraming tayong information na binibigay. Knowledge is wisdom yun, pare. Okay, sana makinig kayo sa dito pang mga kasama namin dito sa DCRJ, like veteran broadcaster na si Ray Langit, kasama rin dito namin sa DCRJ araw-araw umaga, at si yung famous na broadcaster at si Ramon Tulpo, ayan, at si Madam Carmen Ignacio. At iba pa, mag-tune in na kayo rito sa amin sa DCRJ at sundan lahat ng mga programa rito. Yan, Partner Red. Partner Red, bago tayo magtapos, may babatiin ka pa ba dyan? Wala na ba? Kasi ang ko sabihin sana ito sa pandemic, no? Medyo mag-focus na po tayo muna. Huwag muna natin na isipin yung 2022 election. Pag lahat tayo naging zombie, wala nang boboto. Yun nga, yung mga differences natin, kalimutan na natin, maski na anong partido ka, importante, isa yung health ng ating mga kababayan. Wag na nating isipin na ikaw hindi ka vaccinated, madidiscriminate ka. Magtulong-tulong tayo para hindi tayo magkaroon ng problema sa future, lalo na sa eleksyon. Baka naman iniipit niyo yung pondo, tapos mga kababayan natin hirap na hirap. By that time na ilabas yung pondo, baka wala ng tao. Tama. Madam Julieta Lazaro, wag kang tumawag dahil nasa programa mo kami. Anyway, salamat sa inyong pagsama sa amin sa loob ng isang oras. Samahan niyo uli kami sa susunod na Sabado sa ganitong oras, alas 10 hanggang 11 ng umaga. Muli, happy birthday kay Marjorie Alcantara Carlos. Yan, happy birthday. And maraming salamat At tandaan nyo, walang imposible sa taong mabuti. Yan. Bye-bye! Bye! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Slimax Coffee Mix, Malunggay Life Oil, Deluxe Professional Philippines, Ninim Natural Beauty, Sophie Tech Appliances, at ng King's Herbal ang biyaya ng kalikasan. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na.
Babakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Good morning, DZRJ 8:10 a.m. proudly brings you Good Job Philippines with Barbie Atienza. Enjoy a recap of the week's good news and developments, highlighting the great men and women behind them. And now, here is your host, Barbie Atienza. Well, good morning, Metro Manila. Good morning, Philippines. We're back on Good Job Philippines, where we get all good news all the time, regardless of what's happening. My name is Barbie Atienza, and my partner, Alan Visitacion. Good morning, Alan. Good morning, Sir Barbie. Good morning, Philippines. It's good to be back again one Saturday, and it's so nice to be here. So exciting. So many things to talk about. And Certainly, it's nice to be back. Kaya lang, syempre, everybody knows we're now under enhanced community quarantine again here in Metro Manila at saka sa ibang mga areas natin. At, well, it's not easy, but it's something that's, I guess, really necessary, no, Alan? Yes, talagang ano na, it's very, how would I say, it's essential and necessary that we have this to slow us down. The people in motion must slow down. And on behalf of Arena Trinidad, we're greeting everybody. Magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan at magandang gabi sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Sa North America, sa Canada. Alam mo, the other day I was attending a task force, a town hall meeting on the lockdown. And well, ang nag-lead doon si Presidential Advisor si Joey Concepcion of Go Negosyo. And there were some of the mayors, at least half of the mayors of Metro Manila were also in attendance, plus a handful of experts, doctors. At yun, madaming nag-attend at madaming nakikinig sa Zoom. At yun, ang isang conclusion talaga doon. One is hindi pwedeng biruin itong Delta variant. Talagang it's something that's a serious threat to everybody's health. Talagang. Tapos, alam mo, ang nakita ko doon, yung mga dating adamant na, lalo na sa business sector, they're not against the ECQ just for the sake of being against it. They have very, very solid ground na talagang it affects the economy, it affects business, it affects employment. Lalo na employment, siyempre mga kababayan nating kamanggagawa natin affected by this. They lose their jobs, they or na-diminish yung kanilang income, and it's a serious case really. Tapos businesses are also affected. Restaurants have to close down, but even the staunchest oppositors to the lockdown, medyo accepted nila, talagang walang choice talagang kailangan na di ba? Kailangan na talaga natin ito sapagkat how would I say, hindi pa nga tayo natatapos dun sa COVID, may pumasok na naman na bago. Talagang
kailangan, at hindi lang yan, dahil we are way behind our target plan para makuha natin yung herd immunity. So talagang That's one, yung vaccination. Yung vaccination immunity natin. At of course, Sir Barbie, itong nakalipas na araw naging saksi tayo at naging biktima rin ang ating lugar, no? Naging victim of the tinatawag nating sakit ng lipunan doon sa tinatawag nating fake news, no? Maraming naging biktima ng fake news Bakit? yan. What are you driving at? Dahil nga doon sa pinakalat ng fake news na hindi ka makakapasok, hindi ka makakalabas pag wala kang vaccination card, no? So, nagkaroon ng problema ang nagpanik ang tao, nilusob ang mga centers at mga area, at yun ang napakasakit na nangyari sapagkat karamihan sa kanila ngayon ay what we call totally exposed, no? That's right. So, so kaya kailangan ingat-ingat lang. It happened in different areas, no? Like kayo dyan sa Las Piñas, no? Tapos dito rin sa Maynila, sa SM San Lazaro. And I understand also there were a lot of, aside from that, nagkaroon ng panic because walang bakuna, walang ayuda. Yun, walang bakuna, bawal lumabas. No? Which is true naman eh. Talaga namang, hindi lang yung kahit may bakuna. Kapag wala kang gagawing essential sa labas, bawal lumabas. Correct. Kaya nga may ECQ. So that is partially true. Pero yung walang bakuna, walang ayuda is definitely fake news. Diba? Yan, fake news talaga yan. Fact, the government is about to release already 10.89 billion pesos worth of ayuda. At sana nga maibaba na agad dahil 2 weeks naman itong ECQ, talagang tatamaan tayo kaagad dito, no? We will feel it in the next couple of days talaga if we haven't felt it yet. So hopefully yung ayuda maibaba na kaagad ng mabilis. Yan ang importante, di ba? Tapos I don't know what the agenda is, pero well, there have been reports. I've heard also from the city of Manila, for example. Aside from that, ito nga, ewan ko, may mga reports na yun nagkaroon ng dagsa ng mga nagpabakuna dyan sa Santa Cruz or sa San Lazaro, talagang dinayo. Apparently, mukhang merong insinuation sa parang baka meron talagang nagsadya na pinadala. Sana hindi, no? Diyan naman, ibang kaso naman, I don't know kung ganun din ang kaso sa Las Piñas. Ang alam ko yung sa Las Piñas, yun lang, yung tangay ng nung fake news. No? Tsaka totoo ba, merong raffle ng house and lot dyan? Ay, doon sa raffle ng house and lot, totoo po yan dahil participant tayo. Participant tayo dyan. Baka kaya naman dilagsa. At sinabi ko roon sa doktora na katabi ko na kumuha ng papel, pag ako nanalo, ipaparapol ko ulit. Tandaan nyo yan. Hindi, pero alam mo, Alan, I don't have anything against it. I think it's a good idea. Sabi nga nila, we want to attract people, motivate people to take their vaccines, di ba? Pero wag na natin daanin siguro sa takot. Mas maganda yung ibigyan na lang natin ng insentibo. I-motivate natin to come. Sabi ko nga kanina kay paring Roel at saka kay paring Ricky sa Double R. You know, it's easier to attract with honey than vinegar. Oo, totoo naman yan. Meron kang sweetener, meron kang pampagana na sila'y dumating. Kahit sa Amerika, meron yan. Nagbibigay ng $1 million raffle. At yung mga entitled sa raffle, yung mga nagpabakuna. Sa Pampanga, meron nagpa-raffle ng baka. Baka sakali. O naging matagumpay naman. Ang problema na lang ngayon, yun nga, yung dagsa ng yung daloy ng supply. Yes. Ng vaccine, no? Otherwise, at least mas marami ng Pinoy ngayon na convinced na gusto na nila magpabakuna. For example, ako, where I work, out of about 400 employees, 4 na lang yung ayaw magpabakuna. Hindi naman natin pinipilit. Hindi naman natin ginagawang compulsory. Never, ever. Pero 4 na lang, no? As of yesterday, medyo yung 2, medyo napapa-oo na namin. So, mga 2 na lang ang natitira. Kung hindi,
ano na kami, 100% na kami sa aming tanggapan, sa aming kumpanya na vaccinate. Yeah? At malaking bagay yun, pare. In fact, Sir Barbie, isa sa mga anak ko, si Erico, na ngayon ay kasalukuyang pauwi ng Metro Manila upang magkaroon ng Amanpulo para magkaroon ng kanyang vaccination, no? So kailangan so okay, nagpapasalamat sa kanyang being aggressive in participating in this ayuda. Ano ba yan? Ano muna sa bayan? Bakuna. Oo. And because Sir Barb, saksi we were tactically on the ground during that time na nangyari itong mga stampede at kaguluhan. May mga tips tayong nakuha sa ating mga kababayan at aking ipinangako na with the indulgence of Sir Barbie ay ating ilalabas sa ere. Katulad halimbawa ng patibayin ang Public Information Office ng mga local government unit. At ipakita ang phone number nila upang pag may lumabas na fake news, pwede nilang i-text. Oo, totoo ba ito? So, ang information ngayon nagiging localized. At hindi naman tayo nag-atubiling magbigay ng phone number at ng stasyon ng DZRJ Voice of the Philippines. Kung meron po kayong gustong i-clarify o tanungin, pwede po kayong tumawag sa DZRJ. Ayan sinabi ko na. Yan siya, sabi natin Alan na yung technology, including social media, are basically tools And tools are only as good as how you use them. So pwedeng ginagawa sa mali, sa kasamaan, pero pwede rin gawin sa mabuti. So through social media also, and through the use of the same technology that gives you fake news, it is also the same tool that you can use to verify whether the news that you're getting is fake or true. Yan, diba? So, they're just a click away, no? Pumunta kayo sa PIO o kaya magsangguni kayo sa mga reputable media networks or media organizations like DZRJ. Dito na kayo magtanong. Pag hindi kayo sigurado, duda kayo doon sa natatanggap nyo yung news. Magano kayo, mag-text kayo sa amin, tumawag kayo sa amin, sa Facebook. Tanong nyo lang, totoo ba tong balitan to? Tapos kami naman, sabot ng aming makakaya. Verify natin yan, lalo na kung nauna nyong marinig kasi sa amin, i-check namin yan, ipa-fact check namin yan. Tapos, pag na-fact check na-verify na it's true or false, then we can get back to you right away and tell you, no, don't listen to it, it's not true. Or yes, we have confirmed that is correct. Di ba? Gaya ko niya, yung balita ng Department of Health, lahat daw ng Metro Manila cities ngayon, confirmed na merong Delta variant cases. Bilis umawa niya, no? Oo. Totoo yan. At dahil we are talking about good news at credible information, yan ay mahahanap nyo po at makikita ninyo at pwede nyo rin tanungin at antabayanan ang mga correct information sa 810 AM po sa inyong dial sa radyo po yan. Nandiyan po kami ni Sir Barbie at ang buong himpilan ng Radyo Bandido. At kami po ay live din sa Sky Cable Channel 224 at makikita nyo rin po kami sa mga Digibox at Magic Box po. At there's more, Barb. We are already coming out on GMA Afford the Box. Would you believe that? Wow. Okay. That's very good. Maganda yun And of course, yung mga hindi naman nagsusubscribe ng cable, pero yun, nag-ano naman sila sa mga Digiboxes para wala nang binabayaran monthly. Yes. And we're also back on TV Plus, ABS-CBN TV Plus. TV Plus, we're back there. So, wag po kayong mag-antubiling magtanong sa amin regarding fake news. Sapagkat ang nangyari the other day sa Las Piñas at sa Karatig Pook ay hindi na dapat mangyari ulit. Yan. Well, Barbie. Nakita na maraming pangyayari na hindi ka nais-nais, ika nga. Marami naman tayong balita na maganda. Ang isa na dyan, siyempre yung ating winning our first gold in the Olympics in almost 100 years. Heidelin Diaz wins her first gold, and that's not all. There's more because we have also a couple of other medal winners or medals that our athletes are bringing home with them
for us here in the Philippines. At yan ang pag-uusapan natin. Maganda ang ating pakita sa Tokyo Olympics 2020. At we are so proud of our athletes. We're so proud of ourselves. And the way that we are winning, or we have won in the Olympics, we pray that it's going to be the same winning that we will have against this COVID-19 pandemic that we are having in the country. Huwag kayong alis, magbe-break muna tayo. Pagbalik natin, yan ang pag-usapan natin yung ating performance sa Tokyo Olympics 2020. Don't you go away. We'll be right back. We'll be with you till 12 noon. Today, Alan and I, right here on Good Job, Philippines. The mystical, the magical, and the occult, made easy by G and Marge Santos on Mystical Buffet, aired every Saturday from 9 p.m. to 11 p.m. This program gives insights and guidance in the world of essential spirituality and wisdom of the ages. Its aim is to share extraordinary topics to everyday lives of ordinary people. Walk with them in a mystical, alternative, and less than ordinary path of life. Watch them every Saturday on Teleradyo Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and YouTube channel RJAM News. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon. Tuwing linggo, alas 3 ng hapon hanggang alas 4. Kasama si Jude Ika. Live sa DZRJ 810 AM Mega Manila, DZRJ Teleradyo Bandido via Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes at Digital Radio Free-to-Air Channel 29. Sa Facebook, www.facebook.com DZRJ 810 AM. Sa YouTube, RJAM News. At Radio Garden App. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon! We now return to Good Job Philippines on DZRJ 810 AM. Here is your host, Barbie Atienza. Okay, folks, we're back on Good Job Philippines right here on DZRJ 810 AM and Radio Bandido TV on Channel 224 and Sky Cable. Alan, batiin natin yung mga nakikinig sa atin at kasama natin sa Facebook. Oh yes, I would like to greet Angelo Ridaha for being with us. Maraming salamat sa iyo, Angelo. It's a day to celebrate as we prepare for another big event coming in. Thank you, Angelo. Yes, sa Santiago Avicilia, magandang araw sa iyo. It's so good to have you. And of course, kasama rin natin si Edward Yap of California. He's with us. And kasama rin po natin, of course, Dario Borge ng BDO. At saka bumabati rin si Joshua Buendia, Randy Vitales, sabi di favorite show daw niya, ang Good Job Philippines. Thank you, Randy. Ang sabi ni Randy, the incentive of vaccination is that vaccination itself. There should be a more aggressive communication plan, balanced with consistent flow of vaccine supply. Yan. Importante yan. Santiago Avicilia Elecho, God bless you rin. All right. We've got with us a very important person, one of the men of the hour, ika nga, with our performance in the 2020 Tokyo Olympics. Alan, pakilala mo na natin ang ating guest. Yes, I'm so excited and it's an honor to introduce this person, this gentleman. Sa Philippine sports, siya ang tinatawag naming man of all season.
the Renaissance man of Philippine sports. At hindi lang po yan, the golden shadow in every victory of an athlete. Ladies and gentlemen, it's an honor to have the chairman of Philippine Olympic Committee, Sir, Mr. Steve Hontiveros. Mabuhay ka, Sir Steve! Thank you naman for the nice introduction. Great. Because alam mo naman, totoo, hindi naman, wala tayong magirabihan lang tayo. Sa totoo, I mean, all this honor and success of our sports, gawa nila. I mean, it's the athletes, the people behind it. Tayo lang is, hindi naman tayo nakakatulong ng husto. We can only help people us. Sa totoo lang, I'm not getting the glory for that. All the glory should go to them. Mabuti na ganon because I've been there that long. Yung mga atleta talaga, naghirap talaga. I think Barbie knows about that. Yeah. And also, of course, the parents, ang support ng mga parents. I always say the parents is one of the key factor also to all these athletes. Yeah. That much we know, Steve, pero marami sa ating mga kababayan, sa mga nakikinig sa atin, ang hindi alam na may kagaya ng mga kagaya mo, Steve, who's been there for so long. How long have you been supporting Philippine sports in all disciplines? Magkasama tayo nun sa bowling pa eh. Talagang pero ikaw hindi ka talaga lumalantad eh. Hindi ka nag-spotlight. But how long have you been serving Philippine sports, Steve? Yeah. Mga more than 40 years at least. Wow. Ganun katagal na. In and out. One time lumabas nga ako. Yung mga kaibigan, well, Steve, makisama ka naman, magtulong ka naman dito. Kaya napapalik ulit. Yeah. Tsaka may mga kaibigan kang babrasuhin ka. Magpa-interview ka naman. Sabi ko nga, bigyan natin mga iba this honor to get the limelight for our winning. Give to those people who deserve to be in the limelight. Sila naman talaga tulong eh. Kaya, Mr. Chairman, for the information of our viewers, our listeners, can you give us a rundown? Ano bang estado natin ngayon sa Tokyo Olympics? Yeah, I mean, you could see this. Since 97 years ngayon, natagal natin hiningi yung ginto. Ngayon lang dumating with some mabuti. Lahat tayo mga Pilipino who are still alive can witness the first gold in our country. Yung mga Pilipino tayo. That's why everybody's happy. Kaya na the whole nation is now focused on sports because of this first gold medal that we have already gotten. And we're hoping that we might be able to get another one this afternoon. I hope so. Let's pray. Let everybody pray for our law boxing. Because kanina pinapanood ko yung GOP, akala ko baka we might have a chance. But they try really their best. Hindi pa tapos nga, but medyo malayo-layo konti, you know. Long shot. Anyway, the nearest is right now is this afternoon. For our boxer. Yeah, and we have to pray very hard and knock the door from heaven to give us this. Kasi medyo mabigat ang kalaban natin. Matangkad 5'7", pinapag-aralan ko. We are all praying for that. Alan, you were saying. Yes, for the information of everyone, Chairman Hontiveros is not only a sportman, but he's also a servant leader. No, he would like that to be known and honor God and Mother Mary for all the good things that happened in Philippine sports nung in-interview ko siya. And not only that, alam niyo po ang kulang na lang po mailagay sa tinatawag nating Guinness Book of Record ay ang pangalan ni Steve Hontiveros. Hindi naman, please. Dahil yung first gold medal po natin sa demonstration sports po dati ng bowling ay kasama po si Steve Hontiveros. Tapos nagkaroon po tayo ng tinatawag nating two more world athlete, world gamers, si Paing Nepomuceno at ang isang lady bowler. Lahat po yon nasa NSA dati ni Sir Steve. Kaya na-mention na rin lang yung bowling. Marami tayong accomplishment sa larangan ng bowling. Bakit ba hindi pa naging Olympic sport yung bowling, Steve? Okay. You know, kasabay noon ng taekwondo 88, remember? Doon. The first time. After that kasi Spain sumunod Hindi ba? After that, kaya hindi na pasali. After Seoul Olympic, hindi na pasali doon. Bagay, alam mo kung
maganda ginawa yung una, hindi sinama sa LA Olympic. Kung sinama demo the sport sa LA, yung sa Seoul, regular game na. Alam mo naman dyan sa Olympic Committee, it's not that easy said and done. Di naman ang ginawa ng Taekwondo, it took them so hard. They have to spend so much money to put it in. Lobbying. Oo, at alam mo naman lahat yan eh. Ano nangyari pa yung presidente doon? Yung ng Taekwondo, doing that as a hero po tayo. Napakulong pa siya. You know that, right? What happened? Tama. Oo. So, kaya sabi ko, lahat ng bagay, bakit naka-monitor? Ginawa rin ng bowling yan. Yung nag-initiate ng Taekwondo, the one behind it, the PR, kinuha rin ng bowling at the time. When the US was the president, hindi umubra. Then after that, yung nagpresidente ako ng world at that time, nahirapan rin ako to go into, kasi hindi ganun kadali to go into these sports, you know. That's why I've been telling yung mga gusto pumasok, yung squash, matagal na yun karate. Kasama yung karate, mabuti nakasama yun. Kasama ko yung president si Antonio eh. We were lobbying. He was lobbying for karate. I was lobbying for bowling at that time. Okay. But it's the same thing for bowling even in Southeast Asian Games, Steve? Exhibition game pa rin? Saan sa Southeast Asia at saka sa Asian? Hindi, sa Southeast Asia, regular sports na yan. Regular sport na. Kaya mo lahat ng Asian Games kasali ang bowling. Okay. Ang huli lang, ang kulang na sa bowling is the Olympic game. Yun na lang kulang. Mr. Chairman, this time around, what's really different is aside from our first ever gold and our potential possible gold, another gold this afternoon, is that this is the biggest medal haul for us in the Olympics. Tama? Yes, tama yun. Apat na, di ba? Ngayon, ang tanong ko siguro, Steve, in 97 years, what did you do differently now? Ano ba yung nabago sa strategy at ganito ang performance natin? Hindi, lahat yan nagpatong-patong eh. Pumunta doon sa area. A lot of people help from the start. Of course, we have to look back also, may mananagtulong rin. Of course, yun ang naabutan lang ito that who really nadagdagan ang tulong. You know that? Because like yung mga private sector, like sila MVP, mabuti pumasok na umpisa sa basketball yan. Then they expand. It's like when you were in Gintongale. Remember? Nang-umpisa lang ang Gintongale. Athletics lang eh. Remember? Tama. Michael Kiyon. Nag-umpisa yan. Gumanda yan. Pati then he was able to get other sports to develop. Ngayon, kinopya ngayon ng Singapore. Tayo na una permi, pero yung follow-through natin, we always lose on the follow-through. We started with a good one. Walang continuity. That's the sad part of it. The budget, magaling tayo makumpisa sa totoo. You know that, diba? You are part of it. You know that what happened. Right. And after that, pag nag-change ang government, iba naman takbo. You know that. Yung continuity, no? Yun ang. I think, unless, you know also sa tagal mo rin dyan, kasama tayo. What is the reason behind it? That's why we have to have this program. Continue ngayon, hot na hot tayo ngayon, nananalo tayo. This is the best so far in the history of the Philippine sports that we have achieved. You can look back. Ito lang pinamaganda as of now eh. You look back. You know that. Steve, may nagtanong sa akin eh. Sabi sa akin, wow, one of the differences in this particular Olympics is that there's no crowd. Would that be a factor for our athletes na walang crowd ngayon, mas nag-concentrate, mas less pressure? Pwede ba yun? Hindi. Ito ganito nangyari. In-interview na ako bago umalis yung team lahat yan. Sabi ko, now we have more or less equal footing during the training of other rich country. Kasi kung ano ginagawa nila, kaya natin gawin. Pantay na. Yung bubble training, lahat gano'n, di ba? Ngayon, yung mga specialty nila, let's say mga coaches, binayan niya mahal o what, hindi nila magamit yung training program na sira because of the pandemic. Di ba? Remember? Na-shut down almost 1 year eh. Na-equalize.
Pag natigil, pag umpisa, hindi ganun kadali. Di ba? Kaya sabi ko, at least sigurado malaking chance natin na Pilipino. Magaling tayo. I mean, we have inborn talent, mga Pilipino, in anything we do. May And we inborn can talent adapt. tayo, lamang tayo eh. Kaya medyo, it's not only that reason, but that's only part of the reason that we are performing. Hindi lang yan. Of course, that's part of it. Of course, the people who spend money, everything, ngayon lang, you could see how much compared to the money that had been spent for the athlete to train outside. Ngayon lang malaki ang tinulungan lahat, private and government, to support this athlete to go out and train. In different sports. Oo. Especially ito yung of this Olympic na qualified. Even spending them to be qualified only, ginastuhan ng gobyerno. And also the private sector. I mean, mabuti naman nagtulong-tulong. Yeah. Okay. Steve, isa pang tanong na nag-gather ko din when they knew that we were having you in the show. Sabi nila, it only shows ang laban talaga natin, competitive, ang pagiging competitive natin doon sa mga sports na may weight divisions. Yeah. So dapat daw doon tayo nagko-concentrate. What can you say about that? Totoo yun. I've been always in that. We have to select what sports right now. Sa totoo lang, if we have limited budget, yun lang, well, Filipino can excel. Yung height category, yung weight division or whatnot, doon na lang tayo muna. Then, like yung mga team sports, medyo mahirapan tayo mga team sports, you know that. Mga team. Kasi like, there are other sports, let's say like, for example, handball na lang, andun ako. Makano binabayad ng other country to import their athlete to be their citizen? Para na-naturalize. Oo. Kaya, concentrate na tayo na yung mga Pilipino natin, like say, boxing, taekwondo, archery, marami naman dyan eh. Let's select all of these things that we can excel na pwede, like archery, pwede tayo ah. Di ba? Walang height advantage. Di ba? Nakita mo, Korea nagdo-dominate. Tama. Okay. So, ang programa ba natin patungo sa ganun? Yeah. Pero una-una, yung basic kailangan natin, yung training center and complete recipe. I've been telling that ako, nasawa na sa totoo lang. Sabi ko, you want to have a program. Kung hindi naman kompleto ang programa mo, that athlete will not be successful. Kompleto yan eh. Para magluto ka, kung may kulang isang ingredient, hindi masarap. Correct. You must have to have all these ingredients to complete a training program. Una, yung training center, matagal na sabi ko, nahuli na nga naman tayo ngayon dito. Nakumpisa tayo ginto kala, hindi wala na tayong training center. We have to continue doing that para concentrate on that. Let's say, you know that nasa sports ka, i-kompleto, paano gagaling ka kung di kompleto, may kulang dyan. Tama. If we have to, in other words, if we have to do it, let's do it right. O nga, habang ngayon mainit pa naman, di ba? Tuloy-tuloy na natin, huwag na natin tigil. Ngayon, may election na naman next year. Nako, baka iba na naman takbo na naman. Sabi ko. Pero kaya nga may mga taong kagaya mo, Steve, to make sure, at least to fight for the continuity of the programs. Diba? Wala. Hoy, pa-retire na tayo, partner. Wag ka muna mag-retire. Habang nandyan si Steve Ontiveros, maraming atletang naniniwala na tunay ang programa at hindi propaganda. Steve, anong mensahe ng Philippine Olympic Committee sa ating mga kababayan before we let you go? Sa ating mga kababayan, lalo na ngayong meron pa tayong paglalaban na isa pa, mamayang hapon. Go ahead, Steve. Yeah. Mabuti ang presidente natin doon, si Bambol. Nagsasakripisyo siya doon. So, I'm here, not there. He's not sacrificing there, taking care of the athletes. I salute to him that he has been there and praying also for ito. That's why ako, siya at least doble, praying and at the same time taking care of ako. One time, isa lang nagagawa, dasal lang eh. Hindi ka nakapunta. Nagsisimba ko araw-araw kasi lay minister ko, pinapayagan ako magsasimba. Very good. Kaya pala. Ikaw pala secret weapon eh. Hindi, marami utang sa taas. Okay, Steve, ang iyong message sa ating mga kababayan? Ang kababayan,
yung mga parents siyempre right now, they're aware what an athlete will be able to do and achieve. And the parents wanted also one of the children to be like them. Importante like me. Kasi I always look if I were in their shoe. Ang ganito yan, make sure that you don't force your kid to go to a sports that they don't like. Let them love the sports. Then i-guide lang ninyo. Because all these athletes always come from the parents. Kasi kung you know that, kung yung parents hindi nagsusuporta dun sa anak nila, wala mangyari beauty. Wala. I think you know that. Starts from the home. Yeah, you have to start from there. Then to our public, I think this is the time to get awareness for our sports. Tulungan lang ninyo yung mga sports because minsan masama pakinggan eh. Akala mga tao dito sa sports, lahat tao corrupt. But there, di ba? I think you know that, right? I hope please erase that and see to it that this money will go to the proper hand and it will develop sports. Alam naman, hindi mo tatakal dito po the matter kung hindi ko, kung my mind is only for that. And yung Pilipino, sana yung mga corrupt sa sports sa community kunin na ni Lord. Hindi naman. Make them change. Alright, okay. Change. Alright. Steve, maraming salamat. Alam ko magdadasal ka pa. Oh, yeah. At sasamahan ka namin sa pagdasal para dito kay Carlo Pala. Hello, yeah, please. Kaya ako, mamaya. Alright. Thank you. Ngayon pala, congratulations, and the whole country is proud of our athletes, and we are also proud of officials like you at the Philippine Olympic Committee. Thank you very much, Steve. Thank you also for inviting me. It's an honor. Thank you. All right, we'll have you back, ha? Yeah. Balik ka. All right, thank you. Thank you. Okay, yan po mga kapatid, mga kasama, mga kababayan, ang chairman ng, chairman ba si Steve, no? Chairman of the Philippine Olympic Committee. At salamat at we're also hats off to all the officials of our Philippine Olympic Committee. Now that we are broken records for the Philippines, 4 na medalya na tayo so far at isang gold at yung isang silver pwede pa maging gold. Meron tayo, kung sakasakali, 2 gold, 2 bronze or isang gold, isang silver, 2 bronze. Tignan natin kung ano mangyayari mamayang alauna. Pero ganun pa man, ang biggest haul natin sa Olympics before this were 3 medals. Ngayon, 4 na. Oy, pinag-uusapan natin, Alan, yung laban mamayang alauna. Excited ka na ba? Sobrang excited, no? Talaga namang lahat ng aking pag-iisip ay tumitingin sa numero at statistics at kung anong strategy. Pero syempre, mas maganda kung maririnig natin yan sa expert. Okay, pakinggan natin kung ano yung forecast ng ating one of our premier boxing analysts in the country, isang writer din ng Manila Bulletin Sports, ang ating kaibigan, the Prince, Dennis Principe. Good morning, Dennis. Yes, Barbie, good morning, and to Alan, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo lahat. Talaga naman pati background mo, nandiyan ka ba sa Tokyo? Yes, Tokyo. Tokyo. masarap ang ano diyan, katsudon. All right. We'll cut to the chase. It's Carlo Paalam going for the gold for our second Philippine gold this afternoon in less than about an hour from now. Ano ba ang basa mo, Dennis? Kamusta ba ang ating tsansa para maiuwi ang ginto? Alam mo, kanina natutuwa ako, nakikinig ako sa inyo kay chairman, ano? Masaya tayo lahat because we will be bringing home 4 medals, no? Kaya lang hindi of all colors eh. Barbie, no? Maiuwi natin. Kasi tingin ko wala tayong maiuwing silver. Oo, yun lang, ano? Pero okay na rin. Pwede na rin, no? Oo, pwede na rin. Pwede lang, 2 kulay lang, pwede na. Oo, pwede na. Maganda sana, 3, no? Pero kung ngayon may butal, okay na rin. But, and I am serious, okay? So, yung about the fight, mamaya, alam mo, si Carlo Paalam, he exceeded my expectations. And I won't be surprised if Carlo himself, at the end of the Olympics, he would also admit na
pati siya nagulat sa kanyang performance. Ano? Talagang, you know, I think dito bigyan lumabas. Alam mo, iba-iba reaction ng tao, Barbie, Alan, ano? May ibang atleta na pagpasok ng Olympics, kahit anong galing, pre-Olympics, nawawala, di ba, bumababa. I think Carlo Paalam is the type of athlete na pag nilalagay mo sa limelight, lumalabas lahat, no? ng galing, and even better. He's a type of athlete na pag nilagay mo sa biggest stage, no, he exceeds yung whatever meron siyang natural talent. Lumalabas lahat. Motivating sa kanya yon. Yes. Alam mo yan, no? Alam mo yan. Kasi wala siya tayo. Dennis, wala siya sa radar eh. Wala siya sa radar. Wala siya sa radar eh. Ako, personally sorry pero aminin ko, talaga before the Olympic Games started, I did not know who Carlo Paalam. I knew about Yumir Marcial, Petesio, of course, Heidelin Diaz sa weightlifting. Pero itong Paalam, narinig ko na lang a few days ago eh. Hindi, diba? Alam mo, Barbie, Alan, yun nga, no, before the start of the Olympics, di ba, nag-analyze tayo sino mag-medal, sino yung first, gano'n. Kay Carlo, parang ang biruan is that, well, maybe 1 or 2 wins, but along the way, magpapaalam yan. No, ginagawang medyo konting biro yung kanyang apelido, but apparently, siya pa yung huling magpapaalam sa mga atleta. No? So, you know, I like his chances, and not only do I like his chances today and in this Olympics, but I like what lies ahead for him. Ano? Because, diretsuin ko na, no? You know, si Carlo is probably tailor-fit for the Olympics. I think he has the talent, the personality to become an icon sa boxing, pero sa Olympics, mahirap nang sundan yung Manny Pacquiao, mahirap nang pantayan. May maski dumikit, mahirap. But if there's ever one athlete na pwedeng pumantay sa kanya, I think that's Carlo Paalam. I can see him as a very, very good prospect in the next 2 or 3 Olympiads from now. Tutuwa ako sa kanya. Parang, I don't know, I don't know the guy, pero tinitignan ko yung footage kanina after the weigh-in eh. Charismatic yung bata. Yes. May charm. Mukhang marunong. Tsaka ano siya, parang kampante kanina, yung mukha niya. Siguro dahil one is panalo na siya eh. Wala nang talo to eh. Yes, diba? Yes. You know, the IOC, AIBA for that matter, the international boxing, kasi hindi na amateur boxing ang tawag sa kanila, no? They have dropped the term amateur, ang tawag sa kanila, international boxing. You know, if I were them, a star is born in Carlo Paalam. The reason why, napapansin ninyo ngayon walang headgear. Oo nga. Bakit The reason, marketing. Okay? Kasi for the longest time, it's a dull event. It's not a dull sport. It's a dull event. When you say Olympic boxing, Asian Boxing Championship, well, exciting siya, pero ang problema, ang assessment ng mga namamahala ng amateur or international boxing is that hindi kasi nakikita yung muka, dagdag bentahe yung muka, no? So, since they are very kumbaga conscious about marketability of the sport, Carlo Paalam has to be that guy. He is exciting inside the ring. If you try to recall, Barbie, Alan, if you try to recall, yung mga laban niya, yung mga panalo niya, tanggalin natin yung pagiging Pilipino. Exciting yung laban, di ba? Exciting siya panoorin. Parang Manny Pacquiao. The way Manny Pacquiao brought excitement sa professional boxing, I think kayang pantayan yun. Kayang ibigay ni Carlo Paalam yan dito sa Olympic boxing na generally speaking, ang international boxing ay hindi marketable eh. Walang muka, walang superstar, walang celebrity. And I think by his game himself, pwede yan si Carlo. Pero magaling. yung walang headgear, it's even prone to more danger, di ba? Mas less safe. Kagaya yung isang panalo ni Yumir Marcial, ewan ko sa akin memory, sa bagay, hindi naman ako nanonood lagi ng boxing kagaya mo. Pero sa amateur boxing, parang ngayon ako nakakita na bumagsak eh. Hindi, very rare kasi yan eh, no? Yung injury and everything. Kung napapansin mo, sa international boxing, Olympic boxing na lang siguro, tawag natin. Olympic boxing kasi, pag tinamaan ka ng isang solid, kahit hindi ka bumagsak, titigil muna yung laban.
bibilangan. You know, to preserve. Unlike professional kasi, hanggat hindi ka bumabagsak, kung nakatayo ka, binubugbog ka, duguan ka, tuloy yan. And Olympic boxing, they're wearing, you must makapal na gloves. Yes. Kasi sa professional, 8 ounce. 8 ounce. Dito sa amateur, I think 12 ounce gloves. So, medyo yung impact, hindi ganun ka-serious. Talagang, they make it a point na sport lang talaga. No? Kung magkatamaan, okay ka pa rin. No? So, that's the big difference. Yun naman ang problema kung bakit hindi sila exciting because wala sila nakikitang blood, walang bumabagsak. But again, you know, Carlo Paalam is their, kumbaga, yung kanilang goose that will lay the golden egg. He will introduce, he can become the face of Olympic boxing. Gusto ko yung sinabi mo, a star is born. Totoo naman. Okay. Alan, do you have a question for Dennis, having a Spartan-like character and an image in marketing and an audience as well, ang ating kababayan na si Paalam, mas gusto niyang maraming tao at wala na ngayon ang headgear. Sana naman magtagal pa siya sa tinatawag nating Olympic boxing. Yes, well, wala na bang bulong-bulungan dyan? Pagkatapos nito, alis na ako rito, magpo-pro na ako. Hindi ako magugulat kung magkaroon ng offer sa professional, no? Carlo, lalo na kung manalo siya ng gold, papasok yan. Siyempre, after this, no, siguradong multi-millionaire na si Carlo. Now, how will he manage that? Ano yung magiging outlook niya? Depende, no? May kanya-kanya tayong diskarte sa buhay, no? But being an athlete and kagandahan sa boxing, alam mo, ang usually, no, ang nature ng isang boksingero, no? Kahit na way past their primes and 10 years erased or removed from their last fight, feeling nila ganun pa rin kailangan pa rin lumaban, you know. So yun lang, kung meron man ako main concern kung may mag-offer ng pro, and I will strongly suggest kay Carlo na forget about professional, lalo na kung mag-gold medal ka, because your future, especially dito sa Olympic boxing, mas protektado ka no? It's safer. I'm not saying that pro boxing is so dangerous, pero to each his own sila no? Ang Olympic boxing kasi is very very systematic. Dennis, will you advise him not to or not yet? Not to. Not to, huh? Oh, yeah. Even if he loses tonight, which is, I really doubt it, highly unlikely. You know, sabi ko nga we have a superstar in the making. No, pagdating sa entire Olympic boxing, and he is the guy, Carlo Paalam. Let's get into the fight. Dennis. Sige, Alan. Dennis, knowing Carlo Paalam and practically and critically analyzing all his fights, ito sa Olympic, how do you see and how do you predict his fight with the 5'7" guy in height this coming fight for the gold? Would you believe that he's coming in strong, pick up, build up, or banat agad? Tama ko na yung tanong ko, Alan. Dennis, kami mga nanonood, tayo mga nanonood, what do we have to watch out for? What do you think should he do to win? Or what do we think he should watch out to avoid avoid losing? Okay. Or we've been robbed. You know, being robbed is something that is, again, unlikely. Alam mo, kasi, if this happened during the last Olympics or before, baka si Nesty Petesio, second round pa lang out na. Si Carlo Paalam, baka first round pa lang out now. You know why? Because the Olympics now is being supervised directly by the International Olympic Committee. No? 2 years ago, tinanggal ng IOC yung International Federation of Boxing, yung AIBA. Why? Kasi grabe pandaraya, no? Nung AIBA. So sabi ng IOC, chapwera na muna kayo. Puro sasama ng score niyo. Kami magpapatakbo. Kaya sinabi ko, this is the best time for us to win gold medals and several medals in Olympic boxing. Kasi nga, walang mandadaya ngayon no? Okay. Even if meron, this will not be the time to do it. Kasi nasa microscope ang Olympic boxing.
Kaya kung napansin mo, ang dami nating split decision wins, tayo nananalo, it could have gone either way. Pero kung dati yun, kung ay ba yun, wala na. Out na tayo. Okay, now, yung tanong ninyo, Carlo Paalam, from first round up to the semifinals, he showed a lot of styles. Hindi lang siya kumbaga one style kumbaga kung aggressive ka aggressive. Multifaceted si Carlo. All he needs to do is be himself. Be the Olympian, be the Tokyo Olympian, Kasi napansin ko before, pag medyo alanganin yung pasok ng pasok, by the following round, magsa-side to side, magbabago ng style. He's a thinking fighter. And I also credit yung kanyang coaching staff. Magaling yung kanilang fight plan. They always stick to their fight plan. And they have plan B, C. Okay? A, B, C sila. Okay? Contingency. So, yes. Yun lang. Now, baka, kasi minsan tayo mga Pilipino, alam mo, di ba? Oy, gold na yan. Buso mo na lahat. Baka matay ka na. Wag ganon. Be the cerebral Carlo Paalam. Now, this is how I see this fight. Probably 2-1, ma-out-punch si Carlo. Because the British fighter is a good volume fighter. Ang lamang natin dito is that this is a 10-point match system. Ibig sabihin, tamaan si Carlo ng dalawa, si Carlo tumama ng isa, but that one punch is talagang telling. Point-wise, baka lamang 2-1. Pero sa round, panalo si Carlo Paalam. They score a fight in the Olympics based on the quality, not the quantity. Remember, dati nakakita tayo naman 36 points, di ba? Ganun lang. Ngayon, wala nang ganun. You can hit me 3 times, 4 times. In the old days, that's 4 points. But if I get back at you and hit you one solid blow at nagrogi ka, I'll get that round. Kahit na outpunch ako 4-1. Okay. So, dapat ganun. The Tokyo Olympian Carlo Paalam, he should maintain that. Huwag siya magbabago. Stay the course. Okay. Ika nga. Okay. Okay, great. So, disabuse our minds, folks. Doon sa thinking na yung mga nagsasabi ng lutong hapon. Walang lutong hapon ngayon. Kasi nga, binabantayan sila ngayon ng IOC. Alam mo, nakadepende ngayon ang future ng boxing, ng boxing. If boxing will fail or will maintain yung kanilang dayaan, chances are 2024 wala ng boxing. Kumbaga under probation ngayon Under probation ng boxing. Oo. Okay. So if they screw up in this Olympiad, they can mess it up. Yeah. They cannot mess it up because chances are by next Olympics wala na sila. All right. Okay. So yung mga judges, kung gusto pa ninyo ng trabaho at maging Olympian kayo, ayusin nyo ngayon. Dennis, more specifically, para let's get into the fight pa rin this afternoon. Kasi nakatabi na kita for a few fights. Napanood na kita, nakasama na kita manood Kaya ikaw meron kang mga meron kang mga ganun reaction. Nako, nagpalit ng strategy. Nako, hindi yan ang laban niya. Anong dapat namin panoorin mamaya? Yung kami mga laymen, mga amateur watchers. Yung counter-punching ni Carlo, because I believe, the most potent weapon in Olympic boxing is the counter-punch. Kasi point system ito kaya ako nasabing exciting, and it usually excites a judge na ibigay sa iyo. Kasi imagine mo, sinuntok ako, hindi ko tumama, and then babalik ako. Diba? Can you imagine how exciting that is? So, he's one of the best, if not the best counter-punchers I've seen in the sport of boxing. He should keep that. And yung British, si Galayafai, prone to counterpunch. So doon pa lang lamang na tayo. Medyo pag naging aggressive dito, si Carlo, yun yung sinasabi ko sa iyo, patay tayo. Yun, doon magkakaproblema tayo. Huwag manggigil. Huwag manggigil. Because kung sa simula pa lang, nakikita natin, umiikot, nag-aabang. That means, nire-ready niya yung kanyang counter-punch. Siniset up niya. Dennis, would you have information as to the height of Carlo Paalam? I think si Carlo is about 5'5". 5'5". The opponent is 5'7". But usually, yung maliit na mabilis, na hindi brawl, not the type of brawler,
big advantage yan sa mga maliliit. Wag Kasi yung yung mga malalaki, ang lamang nila pag yung kalaban pasok ng pasok. Okay. Now if the smaller fighter would move around, then the bigger fighter would try to carry his weight no? And move in. So mas madaling mapagod kasi mas may dala siyang bagahe, no? Mabigat. So Carlo is a thinking fighter, tactical, maganda, gumagamit ng ring. So first round probably score a few points and tire your opponent out. Kasi nakita ko yung huling laban, yung fight, pagod against yung sa Kazakhstan. Na I was so impressed kay I feel so confident to the point na sabi ko kahit na yung isama mo na yung Kazakhstan sa finals, dalawa kayo. Labanan niyo, magpalit kayo, tag team. Okay, so ang storya ni Carlo Palam is it's not what you've got, it's how you use it. Use your brain. Use your brain. Dennis Principe. It's good. We have already Heidelin Diaz na may gold. Sa tingin ko may epekto to rito kay Carlo no? Because before the Olympics, lahat nag-iisip, naku, ganito before the Olympics, lahat nag-iisip, wala pa tayong gold. Baka ako yun. Ako din may naasahan. So may pressure. Now take that away. Kasi imagine kung wala pa si Heidelin. Can you imagine the pressure kay Carlo? Carlo, wala pa tayong gold. Ako na lang huli, ako na lang aasahan. Ngayon, forget about that first gold. Just stick to your fight, be focused, stay the course, and do what you have to do. Wonderful. Kung naisipin yung wala na yung first gold. Diba? Sabi ko I saw the film clip kanina. Mukhang kampiyansa, mukhang preparado yung ating bata. Oy, quickly lang, final words, Dennis. Hindi, shift ako na mabilis Pacquiao Spence. What's your take? Teka, sandali. Medyo nawala ka. Boss Dennis, Barbie. Ano sige, Pacquiao Spence. Pacquiao Spence. Kanina lang, kausap ko si Robert Garcia, yung trainer nung dalawang nakalaban ni Manny Pacquiao, si Brandon Rios, at saka si Antonio Margarito. Kanina lang kasi we have our special, Siguro i-share ko na. Sabi niya, kasi dapat ang matunog noon na makakalaban ni Manny Pacquiao, si Mikey Garcia, yung kapatid ni Robert Garcia. So, nagpe-prepare na sila. Sabi niya, we're already preparing. We expected na kami pipiliin. Tapos pinili si Errol Spence. Alam mo sa boxing, in life, pag hindi ikaw pinili, pag nabasted ka, masama loob mo Di ba? Pero si Robert, sabi ko, masama ba loob mo, Robert? Alam mo, sabi ni Robert Garcia, pinabilib ako ni Manny. Kasi parang short of saying, hindi naman yung sinabi, short of saying na, mas madali kaming kalaban kaysa kay Errol Spence. Pero pinili niya si Errol Spence. So sabi ko, tingin mo? Mananalo si Manny by decision because ang problema ni Errol Spence ganito. Si Manny Pacquiao makakakuha ng sparring partner marami nakapareho ni Errol Spence. Si Errol Spence, wala siyang makukuhang sparring partner na katulad ni Manny Pacquiao. Idagdag ko lang. Sabi niya, nung daw kay Brandon Rios, ang sabi raw sa kanya, Coach, nung kinalaban ko si Manny Pacquiao, parang dalawa kalabang ko. Dahil sa sobrang bilis. Okay. So Dennis, so abangan niyo yan sa Manila Bulletin, yung special natin. Confident tayo, Manny Pacquiao Basta sa akin lang, wag lang makikialam si Father Time. If the Manny Pacquiao who fought Keith Thurman will show up against Errol Spence, it's going to be a fine day for us. All right. Maraming salamat, Dennis Principe, for your very valuable words. Manood na tayo. Maraming salamat. Alan, thank you very much. Let's go for gold. Thank you very much. Let's go for gold. Yes, thank you very much to all our audience and listeners who watched us today. And thank you very much, Mr. Red Dumok, for helping us out. Si Red, you, Barbie. All right, maraming salamat. And remember, God loves you, folks, and the best way to love Him back is to love yourself. The best way to love yourself is to take care of yourself physically, mentally, spiritually, and intellectually. And when you are able to do that, love your neighbor as yourself. Barbie Atienza po, hanggang sa muli, dito po sa Good Job Philippines, every Saturday, 11 a.m. to 12 noon, right here. At abangan niyo po, Marlene Cragg, RPM, Revolutions Per Minute, susunod na at 1 o'clock. Carlo Palam, mabuhay, Pilipinas. Bye-bye.
You've been listening to Good Job Philippines with Barbie Atienza. Good Job Philippines is an exclusive presentation of DZRJ 810 AM. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. Vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Babakuna ka ba, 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 babakuna ka ba. Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba, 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 babakuna ka ba. Paturok, paturok, paturok. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Revolutions Per Minute with host Marilyn Craig and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradyo with interviews with people from all walks of lives, as well as personalities, with stories that enlighten and inspire. So catch RPM on Teleradyo Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, free-to-air Channel 29, DZRJ 810 AM, Facebook.com/DZRJ 810 AM, and YouTube channel RJAM News. Hello, Philippines! Yes, this is RPM Revolutions Per Minute, again, live in action. Today, Saturday noontime, and yes, the sun is shining. And Conrad and I have our sun inside our rooms. Philippines, thank you. Yes, you are at DZRJ 810 AM on your dial, and you're right now watching RPM Live in Action with Marlene Craig and Conrad Pereras of Toastmaster Makati. Alrighty, so our topic for today, stay tuned in because we have a very interesting topic. What are you doing to nurture yourself during this time, physically, psychologically, and soulfully or spiritually? Before that, let me hear from my co-host, Conrad Pereira. Say hi, Conrad. Good afternoon, ladies and gentlemen, and good afternoon to you, MK. I am very happy to be in RPM, Revolutions Per Minute, featuring Life in Action. Right. So, this is my maiden broadcast on Zoom. Yes, so we are home broadcasting because of the ECQ, as always. Safer home broadcasting via Zoom. Yes, you can watch us live at www.facebook.com/DZRJ 810
a.m. if you want to see how lovely and lively we are today. Yes. So, I want to say hi first to all our avid listeners all over the world. Hello, Our world. friends. Hello, universe. Hello, friends and classmates, foes, and all those that are listening always. All right. So if you want to join us, please comment on below and tell us how you are nurturing so we may share and learn together. All right. So before we proceed with our topic, so life in action, inspired by our host, Debonair host, Conrad Pereira. So bakit tayo nag-life in action, RPM Life in Action? You know, this is the second day of the lockdown, and I wanted to ask you, MK, whether are you locked down or are you locked out? I'm never locked from any. I have my pass. I can go out anytime. So You're a free spirit all the time. yeah. So I mean, I'm not really locked out or locked down, because my spirit's always free, and I love being home actually, Conrad. And I only That is go very out good. for important things, because really that Delta variant, stay home is safer as long as your home is clean and safe, away But from. remember, this is not the first time that we are on a lockdown mode. So we had a lot of practice last year, early this year. This is the third major lockdown in NCR. And I don't know how our people in Metro Manila are coping. But how are you coping? Did you convert your house into a home? And as a home, what have you rearranged in your life because of this lockdown for the next 2 weeks? Yeah, but just like before, it was even longer. So yes, always make your home comfortable. Your fridge is full, and lots of books. And I love watching Netflix. Netflix, yeah. The day goes so fast when you watch Netflix. So yeah, and having a good Wi-Fi makes it easier to be locked down. We're not even able to go gallivanting around, and that's it. Wi-Fi is life. Yeah. Do you know that in the context of these lockdowns, and this is not in the Philippines alone, lockdowns are being implemented in many parts of the world, many countries, because of this fear of this Delta variant. Yeah. The Pope, which is the head of the Christendom, has issued some communications, and he addressed everybody because people feel that because of the lockdown they are isolated, and it is a very interesting piece of material because he said, "Why are you afraid of isolation? Isolation is for those who are in the hospital. They're isolated from their families, from their home." And so he has a very good advice. Don't look at it as isolation as if you're sick. You're isolated from the rest of the world, but you are at home with your family, with your loved ones. How can you be isolated? Correct. I don't know why people It's up to you feel what like you will they're do with your isolated. home, right? Yeah. So I enjoy ECQ because I have Zoe again. She doesn't have to go to school. She's homeschooled, and because she's ongoing practice, clinical practice. She's supposed to do the OB practice this week, but then yes, it's canceled because it's safer for the kids, and not everybody has got the second vaccination yet. So she has, but the rest of her batchmates, I think, have not fully taken all those second vaccines. So anyway, that's one thing nice being locked down with my daughter. I love it. That's why isolation, I love it. I don't call it isolation. I call it the freedom to do anything you want at home with your family. Yes. In fact,
Yeah, yeah. In fact, my question is, what do people do at home? Have they reorganized their lives? Yes. With many So facets of their lives? Have they converted their home into a restaurant where they yes. cook their favorite cuisines? And they converted it to a store where they can sell stuff. Yes, maybe their house had been half a storeroom warehouse for all the stuff they sell. Yeah, Yeah, that's true. if they simplified their lives by putting order in their closets, in their rooms, in their garage. Correct. That's why it's a matter of being creative, innovative, from your lifestyle, the lifestyle that we have during the pandemic times. And you know what? I don't want to pray that it will be forever. I just pray that maybe the virus will go away. But I like this way, Conrad. You don't have to go for your meetings outside. Yes. Now yes. it's cheaper for companies to do business. to do business online. The other question is, have you converted your house into a school where you conduct webinars? Yes, Zoe has got her own studio school. Yeah. Zoe has converted her room into a studio for learning. Yes. So there are many possibilities. Have you converted your house into a studio where you can learn how to sing, how to dance? Yeah, and I've seen some of our friends are doing that. They're doing all those TikTok dancing, TikTok talks, and I have done my first TikTok. You did. I haven't done mine yet, so I must learn how to do that. Was featured in my Toastmasters. Okay, so yeah, there's no such thing for me as lockdown. ECQ for me is the only difference is I cannot go hugging my friends. Or I cannot just go partying in my beautiful gowns or like that, but that's okay. You see, that's why today it's a good topic, because how do you nurture yourself, psychologically? Because a lot of people are psychologically affected because of the ECQ, because of their frustrations of many things. They cannot be with their friends, but especially for the younger ones, because. But MK. Regardless of what happens after the lockdown, I feel that the way we are doing our business and conducting our affairs, many people will continue this lifestyle. I believe some people already welcome the prospect of permanently working from home. Yes. Probably going to office once a week or twice a month. Correct. Why not, right? And Yes, you only need the face-to-face signing when you don't really know the person, or when you have to sign the contract already face-to-face. No, I think some companies have already accepted the fact that electronic signatures are good enough. As long as you trust the person, right? Yes. Yeah. So for me, I've gotten used to it. I have not much complaint to it because I have a terrace that can exercise. I have fresh air on my rooftop, where I have my terrace. And then our village, is also quiet and nice. You can jog around. But, of course, we are in a little bit of comforts, right? You and I. But there's some people, could you just imagine, who lives in a little bit uncomfortable homes where they are next to each other, the super crowded places. I could just imagine that's why they like to be out of their homes, because, those places, right? That a small 10 square meter or 15 square meter, 20 square meter home, they have 10 people in it, 7 or 6 people in it. So they're breathing, actually breathing on each other. It's during the summer, especially, it's so hot. So I can see people in my neighborhood when I drive. Now they're really outside, sitting down with their fan, sometimes without mask. And MK, I meant to ask you, before we go into the serious stuff of nurturing, how can the listeners ask their questions? Can they send their questions on the chat box?
Yes, they can, for all those who are listening, tune in and you would like to share their wisdom on how they nurture themselves, especially psychologically and soulfully. Please go on Facebook, of course. We are now on www.facebook and then slash DCRJ810 AM, and then you will see live RPM with Marlene Craig and Conrad. So when you press that, there are some comments where you can put your comments below, or you can message me privately through my messenger or Conrado Pereira's messenger, and I will read them, or Conrad will read them for you. But yes, I hope that you can join us today. All right. So, you know, MK, I'm beginning to enjoy this because as we are broadcasting, we are in the comfort either of your home, like I am in my office, and it is so convenient. And it's just a question of putting the right gadgets, and people can just call in or send their text messages for their questions. So I think I am convinced that this mode of broadcasting has a long way to go. yes. And actually, it's so nice to do your own private broadcasting also. And now you can talk to your families all over the world through the Zoom, right? Yeah, and I like your background. The only thing missing is DCRJ. Radio. Yes. We should probably devise a way to brand our show by showing RPM on your side, Life in Action on the other side, and you have RPM Life in Action. But when they are watching us through RJ, they will see that logo of RPM, and then usually they also give us a background. Very good. So we have a virtual background. Yeah. Okay, so let's go. Why? How do you nurture yourself? Okay, physically, we know already the washing and sanitizing and everything, right? We don't have to tell them that again. But physically, how do you take care of yourself? Good food, good diet? No, nurturing oneself is a process by itself. Yes. It is best done when you are with nature. So, nurture with nature. Is that not nice? The best. For example, in my usual office, in my normal day, a day in the life of Conrad Pereira's, we normally take our breakfast inside the house. But this morning, the sun was up, and I brought my coffee outside the house in the garden. And while reading my newspapers, I'm looking at the plants, at my bamboo, at my fruit trees at the back of the house. And that is very relaxing. So that is a way of nurturing. Yeah. Nurturing, that's part of the soulful. Soulful nurturing yan, because you are with the nature. And one of the guys that I always listen to on TED Talk, Sadhguru, he said, do you have the sensitivity to even look at your green plants or trees around you and your grass, that they are there for you, so fresh and beautiful to see? Actually, the question is, when was the last time you talked to your plants? Yes, and appreciate them and say, thank God, it's so beautiful. You're so beautiful. Yeah. Thank you for growing. Yeah. And do you talk to your dog? No, but wait, my plants, I have some few plants on the terrace. So I said, please, bear some more. And then I've been planting some how do you call that? Those leaves that we eat. Ano yung tawag doon, Day? Kamote leaves. And I use it for eating. And then there are times when I cut them, and then if it's not raining, sometimes the leaves are so small. So I talk to them. Okay, I'll put more water, Kangen water to you, and then you'll grow. And then normally you talk to them and they really grow. Talking of some plants, do you know that during the time of the pandemic, many people have started to urban gardening? Yes. They have converted their roofs. Yeah. So that's one thing you can gladden your heart.
when you can see beautiful plants, especially if you did it yourself. You planted it Yes. yourself and you see it's growing. You know, Yes. when I planted the little beans, you know, string beans, oh no, not string beans, French beans. Yes. You know, when I saw the 6 pieces, 8 pieces, like, oh my goodness, that's good already for cooking. And Yeah, then it yeah. gladdened my heart. You know, I wonder if there's still some people who appreciate those little things. And it really Yeah, made me so happy. You know, Yeah. You know, the farmer in me forced me to plant something at the back of my house. So I have papayas, and during the strong typhoon, I was harvest those which are ripe, which are Yeah. very, and those which are young, green, because the strong winds felled the papayas. So I have plenty of green papayas, which I've given away to people around the village, some security forces, my neighbors. We're going. sometimes send it to me when you're in Makati and then grab it. I'll pay for the grab. Give me those green Yeah. papayas. Yeah, you can make them into atsara. Yes, or for also- tinola. Tinolang Yes. manok. I love it. Yes, Anyway. and I'm forced to harvest my jackfruit, langka. Well, I love jackfruit. Yeah, so I'm unfortunately I cannot go bananas because I have no bananas at the back. But these are the simple things that people do during this lockdown period, and for as long as there are no typhoons that are going to destroy the electric wires on the street and fruit trees, I think we are okay. And this isolation is a way for us to examine our lives. How do we nurture our lives? That's what your question is. Yeah, so those things are the ones that gladdens the heart, or things that makes you happy or makes you busy. But physically, of course, they always say, the Department of Health always say, wash your hands, the sanitation, take a shower, make sure you soap your hands, and then make your home clean and that is- sanitize as well. That is the very basic to avoid the very virus. But your real question is, how do you nurture the body, the mind, and the soul? Yes. Just to start it off, many people in the corporate world, the people that I meet every day, they always complain that they had no time to exercise. And now they have no more reason, right? And But I'm guilty sometimes. Too busy on meetings and reading things online. So you mean you have not had the Zoom fatigue yet? No, I have no Zoom fatigue. By the way, in my bedroom, I have my machines around me, my rowing machines, my things to shake you. I call it the vibratory for the blood circulation. Did you do it vibrators? Vibration, vibratory machine, body machine. All right. Sorry, I misheard you. Well, you can send me one on my birthday. All right. Okay, so sometimes I don't even have time to do that because, it's so entertaining to watch Netflix. It's so entertaining to be chatting with friends. And I'm doing my YouTube now. So I do a lot of modules. So I prepare a lot of modules and for teaching for the forum, the exponential forum. So when I look at the watch, it's already dinner time or something. But I can tell you a secret how to do it. While you're watching your Netflix, you stay on your treadmill. Yes, that's what I was running, and that's what I do. I watch Wimbledon or game of golf, and while I'm watching, I just move with the dumbbells. Yeah, that's right. So I have to move my computer near my rowing machine. The beauty, MK, is you can do 10-15 minutes in the morning. You can do another 10 to 15 minutes about lunchtime,
and you can do another 10 to 15 minutes later in the day, and before you know it, you have 1 hour. Yeah. But that's true. But I do my morning stretches. It's very important for our age, beautiful age, to do your stretching before you do. I thought you've been doing that, stretching your imagination. That too, that too. So I stretch and then I do simple breathing exercises and something to just jogs. My sister said, when you're too lazy, just do your stationary jogging and shaking, you know, for 10 minutes, she said. And then when you're starting to feel your heart, it's The only problem with the only problem with stationary jogging, MK, is that you walk so fast, but you're not going anywhere. Yeah, you know what I do? Then there are times when I go around my bedroom. You go around. Or I go No, I have a better upstairs. suggestion for you. I have a better suggestion for you. What? Since your house is how many, 4 floors? You just go from one floor. Yes, that's true. That's good for the legs. But I used to do that because when I go to cook, I go up and sometimes you forget something. So that's a good exercise for me. And sometimes it's good to be forgetful, right? Yeah. But I mean, yes, people, you know, physically, we still need that to take care of our heart, right? Okay. We need exercise. So and assuming that you're able to nurture your body, how do you nurture your mind? Correct, because you can only nurture your mind with a healthy body and nurture yourself spiritually with a healthy body, right? How do you do it? How do you do it? So when you are healthy, it always starts being healthy, right? So of course, you've done all the exercise, the good food intake, and good sunlight. Sunshine is very important for the health, and fresh air. So when you have that available already, more or less you are healthy. All right. So then you can start nurturing mentally, or psychologically, you know. So it's easier said than done, you know. But there are also times for me like, is this life? At that time when I question the universe, I said, God, how long is this gonna be? Because now I'm gonna adjust really life. If this is gonna last another 3 years, 5 years, and they say might go up to 10 years until everybody's vaccinated or they have found the real antiviral cure, you know. So then when I'm depressed, like let's talk about depression because it's very common. So even sometimes she said, Mommy, is this gonna be my life? And then she would say, when you were young, you were able to travel everywhere. At the age of 21, you've seen the world, you know, and me, I have only seen through a few countries. I said, what's gonna be my life? And then college life is so beautiful, Mom. I miss my friends. I can't even see them. So then she will say, is this our life? It's going to be just virtual. And then, so what do you say to your children? Conrad, what will you tell Zoe if she was your daughter? I did not catch your question, okay? So Zoe is asking, is this all to life? We young people, we have not even seen the world and life. Is this gonna be like this forever? So what will you tell Zoe if she was your daughter? She has to see the world because the world is not the home, is not the Philippines. The world is much bigger than that. And this is the time to plan, to see other countries. I was watching but it's not YouTube, safe. Show the other day, and they listed 10 countries or 10 cities that you should see before you die. And I've seen 6 of them. So I have 4 more. 4 more. Which countries are those, or which cities one must see? Paris, New York. Okay. Hong Kong? No, in Europe. In Russia, for example. Russia, yes. You have to see that. You have to see Hungary. You have to see Santorini Island in Greece. You have to see Venice,
You have to see Florence. Of course, you have to see a city in Switzerland. And don't forget about Boracay. The world must see it. Your world is not complete without seeing Boracay, having been in Boracay. You have to see a place. I think you have to see Lima in Peru. Oh yeah, it's beautiful with all their archaeological findings, right? Yeah, and you have to see a place in Belgium and a place in Austria. So I've put in my bucket list, I want to see the Santorini Island. My wife and my children, they've seen it, but I haven't seen it. So that's in my bucket list. Yeah, but then during this pandemic times, it's not so safe. Yeah, we'll wait for the coronavirus to go away. When will that be? Zoe says, when will that be? Well, if we have vaccinated already 75% of the population, you know, in my village, we have vaccinated 90% already. So we have a herd immunity. The only problem is, if the moment you get out of our village, yeah, you will get contaminated. So anyway, yes. So traveling, how will that? Is that a nurturing of the mind? Which one? Traveling. Oh yes, part of nurturing and pleasing yourself is to really see other parts of the world, because that which you do not know, you know, that you'll always be wondering. And people who are well traveled, you know, are more how do you call this, open to other cultures, more how do you call it, less racist, because knowing other people's culture and knowing the beauty of other places makes you appreciate what you also have. Or do you know what I discovered because of travel? Yeah, I have learned to be more tolerant. Yes. Correct. If you're in some parts of the world where your culture is different from theirs, and you to impose your culture on them, you will be brought to the airport. Correct. That's why there's a saying, diba? When you are in Rome, do what the Romans do. When you're in the Philippines, do what the Filipinos do. But anyway, going back to nurturing. Just listening to you, I realized that there is a change in perspective. You say, first nurture the body, and then nurture the mind. And I'm sure eventually you will say, nurture your spirit, no? Yes. Whereas before, a lot of people believe, and even today, that beauty starts from the inside. And once you have beauty in the inside, it radiates to the outside. Because everything is from the inside. Yeah, but you know, the latest thinking is that if you start from the outside and you look at yourself, you look so beautiful, sexy, you will be inspired. And whatever inspiration you get from the aesthetics, you will bring it into the inside. And the inside will simply change. I think I am not pro to that. Everything comes from inside, because I see friends who are beautiful and they're still insecure. They have the most beautiful clothes, they have the most expensive bags. I mean, they have everything. And yet they will say, maganda ba ako? Parang I don't feel good. Parang ganun. I feel so ugly. I feel, sabi ko, huh? So I think everything is from the inside. So really, you believe that? What you think of you, you know, kasi it's very important, because everything starts with the thoughts. Now, if you look good, you know, you will feel good. It affects the emotion. And when you feel good, it affects your behavior, actions, and words. So even then, sometimes you're dressed with the most beautiful and expensive jewelry, but if you don't feel beautiful inside, I mean, it will show, the aura will show that, oh, you will not radiate the way it would be, even if you are not as expensively looking or as nicely dressed up, you know. That's why you see women, ordinary women, even they are dressed up so simply,
and then you just see how they radiate because they're radiating from the inside, which is their being playfulness, full of energy, positivity. Diba? But you know, MK, to be realistic, I still have to hear a man tell his girlfriend, I love you because you have a beautiful vibe. There's some people who loves that. They appreciate women. They become beautiful. That's why you see good-looking men. I said, how did he fall in love with that girl? And they say, it's not what you see, it's what she does. Yes, what she is. It's the Ferrari that's parked in the garage. No, pero come on. You know, but that's true. They say beauty comes from the inside. Sabi ng ex ko, sabi niya, that's only for the ugly people to say. So, but anyway, but you know, because there are some ugly people and still feeling ugly and they're ugly from the inside, you know, their dispositions in life, it shows, you know. Pero I still believe na to be beautiful among beautiful people, you should have that beauty from within because then you radiate. Di ba sabi nila, among the stars, there's always be a real shining star. Have you noticed? Yeah, you just convinced me. No, among the Miss Universe pageants, if you take them individually, oh my God, you will say, oh, she's so beautiful. She's so perfect. But then when you see them, all of them, you don't know anymore who's more beautiful or like, then you will always pick up, oh no, this one. You'll pick up 2 or 5 that's really shining. Yeah, that's why if I were the host, the presenter, all other things being equal, meaning they are all physically beautiful, there must be something that will differentiate one from the other. And normally it's the character. What is inside a person's mind and in her heart. No? And you can spot that through communication. Yeah, that's when it comes the real, how do you call it, self-esteem and value nakikita mo, lumalabas talaga. Yes, It's big, super confidence, even the way she moves, even the way she carries herself, her gown and all these things. But anyway, so going back, so it comes with a healthy body muna, di ba? So we know naman to eat all the good food and blah, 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 go for a walk, fresh air, oxygen. It's so important yung oxygen, yung level of oxygen. Kasi sometimes you think we are healthy enough. It's really important to nurture ourselves physically by being with the greens. Kasi di ba, we brought out, when we breathe out, carbon dioxide ang lumalabas, and the plants will take it, and then the plants bring out oxygen for us to breathe. So yung bioexistence, importante yon. That you have to be fresh air among the greens. And yes, but you know what the pandemic did? It brought cars out of the street. The trucks are out of the streets. It has reduced pollution in the city. And now you can breathe some fresh air even when you go to the streets. Because there was that much activity, and I think this pandemic allowed the earth to breathe. Yeah, to be better. Yeah, to be better. A little healthier. That is the plus side. Yeah, but then when it was GCQ, did you go see EDSA, how traffic it is again? But anyway, especially when it was really locked down, like now again, and if it's raining, that's the time when you go out, people, and breathe, because when the rain, after 2 days, and it rains so hard, then the air is fresher kasi nababa na, right? Yeah. So, but how do you nurture the spirit? Okay, so we go, when you have nurtured your mind, which is you're happy. When you feel happy, and happiness is fleeting, right? Happiness is a choice. So that's why when you were mentioning how to make yourself comfortable or how to make yourself happy at home, is you adjust how it must be. There must be an aesthetic needs that has to be met. What you like, what your children like. And when you have met that, parang, when your daughter or your husband say, oh, ang ganda naman ng bahay natin. Oh, I like the setting of the dinner. Oh, I like our garden. Or like, then it already gladdens their heart. And then so mentally,
also parang being happy na because they like what they see and they like what they have around them. So importante yung, that's why dun sa hierarchy of needs ni Maslow, di ba? Biological needs is important to be met, and then physical safety, and then financial safety, and then belongingness, and then yung sunod is esteem needs, and then cognitive needs, and then aesthetic needs, and then self-actualization. Yung aesthetic needs is still very important for us, that you feel you like what you see at home. Now that you are locked, you better make sure that everything's in order, malinis kaunti, na it's not destructive for your children or for your husband to see. So make it, clean up a little bit and make it less messy, na pleasing, that everybody will say, oh, I love our home. You know, I wonder if some people have that thing na, I love to be home, I like our home. One time Zoe came down and said, I like our home, ma. Sabi ko, oo, kahit luma na. Sabi ko, pero I'm happy that you like it. Sabi niya. So it gladdens me. And then so the family is happy, right? So then if you're psychologically happy where you are, then maybe you will take it for granted. Libre. And then sabi mo, ayoko na, gusto ko na lumabas. So that's when, how do you nurture yourself mentally? O yun na nga. Do you know during this long pandemic? Yeah. When my wife is not looking, I bring out the expensive kitchenwares, the expensive plates, the expensive fork and spoon and knives, and we started using the formal dining. Why not? Di ba? Kailan pa? Yeah. I brought out also my beautiful for special occasions only. Sabi ko, when will you do it? Sabi ko, pati mga spoon na yan, yung mga gold dyan, ilabas. Yes. In fact, we changed the wares in the dining area. Ilabas mo yung mga crystals. You better bring out the crystals, because if you don't use them, your in-laws will. Yes, right? And they will even break them. So that's true. So let's tell people na it's time. My girlfriend just told me yesterday that, have you noticed? I dress up every day. All my beautiful clothes now I wear, even if I just go to the supermarket. And I wear my rings, I wear my jewelry. Sabi ko, that's a good idea. Sabi niya, I don't know when. Now that we're still allowed to go out once in a while, she said, wear and dress up as beautiful as you can. Last night I went home a little late, and I brought a book for a friend, and I dropped it off to her house, and because the household help are all gone, and she had to answer the doorbell. I was surprised when she got up. She was on high heels. Yeah. She was fully dressed. Oh yeah. And I told her, do you always dress up for dinner? And said yes, because I always take my dinner with my husband, and she has to look at me. Beautiful. Beautiful. And like you're dating. Hey, Conrad, somebody was saying here, and hello guys, hello Professor Pampasyon. She said, from your traveling kanina, traveling is learning new cultures, disciplines, being able to understand diversity, sabi niya. And then, healthy minds resonates healthy body. Your core values defines your personality. Wow, well said, very well said. True. So most of the problems in this world are caused by poor communications. And it's not what you say, but how you communicate with respect. Anyway, so she said, watching from Ilocos. And sabi pa niya, begin with physiological needs until self-actualization, and you don't stop from there. You empower yourself towards self-transcendence. Okay, Yola. Hi, Yola. She's watching. Yola Tolentino. Start loving yourself. When you have self-love, happiness radiates, and it attracts positivity. Your spirit runs high. Sabi ko, okay, thank you. And also, from all the ones who are watching right now, thank you, Pam and Yola.
All right. So going back, so nurturing, tama, when you're healthy, that's very important. And then it gives you a healthier mind. And then, Right. there's so much how to nurture. I nurture myself mentally by reading. I have lots of books to still read. May 10 pa akong babasahin that I bought. And I have so much Netflix history on Netflix that I want to watch. Very good. And you just busy your mind through watching something you love, and something you really like, then it takes you off. Then the day is gone if you feel bored and depressed. So when I'm depressed or I have anxiety, like business is not going on, like things you're not being paid, then of course sometimes you have that feeling of being scared. I especially for the husbands or the ones who's earners, right, at home. Yung parang, hala, delayed and everything. So what I do is, after I pray, I pray in the morning. By the way, I nurture my spirit through prayer in the morning. So I already tell God what I want and what I hope to have for the day and what I wish to accomplish for the day. And I already tell him what I want to happen for the day, including financial. Then they will be done. If it happens, it happens. If it doesn't happen, maybe come later. So yung faith mo is very important. One of the core values is faith in yourself and faith in the someone higher than you or in the universe. So that's how I calm myself down. Yeah. So you're able to nurture your body, mind, and spirit, no? Well, nurturing the spirit, you have to keep the faith in God. You have to remind yourself that you have a purpose why you're here. Like when I contracted COVID and I survived, I thank God for giving me a new lease on life and told myself God has a mission for me to fulfill. And it's a question of just finding what it is. And I already found it through meditation, introspection. So if you're able to nurture your body, mind, and spirit, MK, and we have 15 minutes left. Yeah. I want to ask you, now that we are still on a lockdown for the next 2 weeks, are you planning to make any change in your life, in some aspects of your life? There is not much you can change with your body. I don't know if you want to shift perspective as far as the mind is concerned, and I'm sure you don't want to move to another spiritual journey. So, what are the aspects in your life where you plan to change? Good that you asked me, because yesterday I was looking, because now I'm at home, and my cosmetic business is not working so good. There's much competition online and they're cheaper, and lots of things are coming in. So I've gone into counseling, life coaching, and mentoring work like you. So I was thinking instead of finding individual people to mentor, so I'm going to make my YouTube channel more active, and then try to put everyone who are in my list of friends to come and share everything what they are doing in life that are great and good. That is a change in career. Yes, so I want to go more on now mentoring, counseling, and life coaching. That's great. And that's why I'm trying to, well, sometimes you have to give free, right? So this Exponential Empowerment Forum group that I have internationally is my platform. And then the making use of YouTube and all these media platforms, Facebook live streaming, YouTube live streaming, and it's still free, Yeah. And plus radio. I really told myself, like, how would you be remembered? Because I'm already, and my
senior years. Think of your legacy already. So I think we are in, when you ask me that, I think I'm already thinking in my legacy, like, how do I want to be remembered? I know that my daughter will say my mom was a lovable stage mom, but was she a good mom? And I think I know that they will say I was a good mom. I wasn't a perfect mom, but I was a very good mom. Mm-hmm. And I think I was able to rear up two beautiful, good daughters as a good assets to the society. So doon na okay na ako doon. So I'm doing now my checklist on what have I done to be remembered by. What are my legacies, right? You know, MK, you should start outlining the contents of your book. You should write a book. And and that's one on my bucket list. That's why I'm now I'm writing everything now about my personal experience on how to rear up two daughters. You know. Now, you asked me what I want to do in my. So so you naman, what are you planning now in this time? I'm planning to change career. Because I've done a lot of consulting work. I have a lot of management consulting in the last 20 years. And prior to that, I was in the corporate world. You know, I want to change career and be a full-time advocate. And, you know, there are three areas in my life where I wanted to do advocacy work. One is protecting and preserving the environment. I want to promote worksite wellness or wellness in general for the individual, for the company, and for the community. And I also want to be able to be a warrior for governance, good personal, corporate, and public governance. So these are the three areas where I want to spend the rest of my life. But I wanted to ask you, since we are both thinking of shifting careers, doing something different, what about in your social life? What are you planning to do? Any changes? In my case, I wanted to find a new set of friends. Of course, keep those that are worth keeping. The people who have been my friends for the longest time. Some my classmates, some my office mates, and some my business associates. But I wanted to be able to develop friendship with my children because when I was growing up, I was so busy that they grew up practically without me. So I wanted to go back to them and befriend them, try to be part of their lives now that they are already in that stage. So that's part. I want to be able to develop a new set of friends add to the old ones. What about you? Yeah, I like that, what you've said. Now, I found my flatmates from Cathay Pacific when we were flight stewardesses. And they're my guests tonight, by the way, on YouTube. You know, if I could say, watch us on YouTube, it's the title is Ex-Flight Stewardesses, Life Lessons and Funny Experiences on Board. Wow. This is quite a get-together. Yeah, so you know what, I found them again. So like I want to develop more of expanding to my circle of daily talking friends, to my friends who I used to know before, and I'm gonna start searching them. So we made a chat group for the Cathay Pacific group. And the people that really met in my life, you know, they're the ones that I really want to be actively chatting to now these days. So, and learn, because like I see them on Facebook now, they have good lives, they still have nice life, they're still looking beautiful. So I want to know their secrets. And I know that there are a lot of my high school friends. We have a big chat group, international chat group. So they're ones that I pick muna, the ones that are really, I know that they like me, because I can see when I do my Facebook blogs,
they like it and they say something and nice. So I pick those kind of people who seems to be attracted to what I do and what I'm saying. So ganyan, diba? It's good, parang new circles of friends that you can chat and maybe use this platform on YouTube and also on radio to start interviewing them of how life is. Yeah, I think are there that's, life lessons they can share, diba? There must be a more systematic way of doing this, so it will be easy. Like for example, I have group chats for different groups of people. Like I have high school friends. We are in my section. There are about 20 people there. My college friends. I have a chat group with my college friends. I have a chat group for my classmates in graduate school, and I have a group chat for my office mates, my clients. So my days are filled. Yeah, that's why you can now pick some of the people you would like to speak more and learn more about what's their success behind. Yes. But I realized my classmates, they look so old already. I know, me too. I've realized also. I mean, we thank God that we are beautiful and nice skin. It's been so long. And what we do is we get our annual book, compare how we look now versus how we look 40 years ago. Yeah. But anyway, so we have 4 minutes. So maybe we can do like a little outline summary. So nurturing ourselves is really taking control and having that freedom to empower ourselves physically, mentally, and soulfully. So it's a matter of choice. You know, they say, do things that you love. You know, in life, makikita mo, measure mo ang success when you can already do what you love to do without being dictated what you should do. Agree ka? Right? Yes. Yun, Of you course. can measure it. That is the message of Steve Jobs. Ah, really? Don't settle. Don't settle. Don't try to live the life of others. Just pursue your passion. That's true. Live your Do what you dream, love. not Do the what you dreams love. of others, right? Yeah. So, That's now, one of. Okay, go ahead. that's a good time now, execute for 2 weeks. Ponder, who are you in your core values? And write down those values. Now, you should not waver to anyone. Knowing who you are is the first step. And knowing who you are with that freedom, sabi nila, empowerment comes with responsibility. And it comes with freedom without being taken away. So knowing who you are and then what you are. What are you? And how good are you at what you do is a good examining. Para you can, are you going to stay in this side or are you going to go move somewhere because what you're doing is just mediocrity, you know? So you should be the best version of what you do Yourself. now, right? So that's Yes. one way of nurturing by pondering where you are at what you do. Yes. You know, so because we wear different hats, diba? There are times when you have to give up some other hats na and just concentrate in your passion, what you are best at and what you're happy to do every day. But okay, when people ask me in forums after forums, if I have to change something in my life, we already talked about two. One is career. The other one is your social life, friends and relatives. You cannot choose your relatives, but you can choose your friends. The other one is this is the time to look at your finances, and I'm looking at that, making sure that the financial aspect of my life do not put undue stress on the future. The other one is health. Health, I think, is very, very important. And the last one is being able to find something that you want to do that is not for yourself, but for your community or for others. I think these are the 5 areas that are important. Other people may want to change, and there are so many areas in one's life that they can choose. Others simply want to simplify their lives. We have 1 minute. So continue what you're saying. So as my mentors keep telling me,
lead a simple life so that others can simply live. So that is the advocacy that I want to promote during this pandemic, because I have to stay home. There is not much that I can do by way of business other than what I can do online. I want to live a simple life. Yeah, that's the best. 3 meals a day, exercise, do my meditation, probably start writing my second book. And I'm very busy with the Toastmasters nowadays. So that is what I will do. Oh my gosh, time is like already. It's 1 o'clock. Thank you for tuning in. But for me, don't forget to fuel your passion. All right. And I think we might have a part 2 of this. How to really nurture yourself soulfully, because the soulfully is stronger. Thank you, Philippines. Thank you, Conrad, for next week again. Let's talk about how to nurture the soul. Right? Thank you, Philippines. So bye-bye for now. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in RJFM for online box radio. For DZRJ 810 AM, just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Magandang Sabado ng hapon po sa inyo lahat. Ito na naman po ating good trip dito po sa DCRJ 810 AM. Ito po ang ating lingguhang regular na biyahe po sa mundo ng travel, transportation, road safety, environment, at pati na rin po pandemic. Pinapakialaman na po natin dito. Ito po si Arnel Doria at kasama po tayo isang oras. Kasama po natin si Jason Salvador, 1:00 hanggang 2:00 po ng hapon. At syempre, itong programa po natin, kasama po yan sa YouTube channel po ng DCRJ, yung RJAM News sa YouTube. Pakihanap na po at pakisubscribe na po yan para naman dumami ang aming fans dito ni Jason. At yung mga nakikinig po sa Transistor Radio, magandang hapon po sa inyong lahat. Mga nakikinig po sa radyo habang bumibiyahe po ngayon, panahon po ng ECQ. Baka nandyan po kayo sa radyo nagta-travel, nakikinig po ng balita. Ito po ang ating good trip. Good trip lang po tayo. Good trip lang biyahe po natin. Walang masamang dito, masamang vibes. Napapanood din po tayo sa mga nasa bahay, sa television po, sa cable TV, TV boxes, saka sa free-to-air television. At syempre sa social media, nandyan po tayo sa Facebook page. Ito po yung DCRJ, meron po silang official Facebook page po. At sa Radio Garden, kung meron po kayong app dyan sa inyong cellphone, ito, basta may data po kayo, kahit saan sulok po kayo ng mundo, pwede po kayong makinig po sa DCRJ. O Jason, kumusta na sa inyo dyan? Oy, magandang hapon, partner, at magandang hapon po sa lahat ng good trip natin. Well, eto, ECQ na ulit tayo, kaya siyempre, prente muna tayo para makatulong tayo sa hindi pag-spread nitong naturang virus. Kaya sa mga ka-good trip natin dyan, medyo bastante muna kayo sa mga bahay nyo at makinig na lang po kayo ng good trip. At medyo ECQ nga at mabigat na pag-uusapan natin ngayon yan. Pero bago yan, magandang balita na lang muna itong Olympic team natin, partner, di ba? Di ba? Gold medal, ang gold na. Ibang klase. Finally, partner,
Finally. At ang maganda niyan, yung huli nating medalya, si Onyok pa yan. Isang medalya lang yun, ha? Silver, isang medalya. Ngayon, ilang medalya na tayo? 4, assured na tayo ng 4. Yes, oo. Assured na tayo ng 4. At may lumalaban pa na 2. Sa golf, 2 yung lumalaban natin yan na pwedeng manalo. Sana manalo dahil mga champion naman yung 2 pambato natin yan sa golf. Nag-champion na sa US yan eh. So may chance sila. At siyempre, yung mga boksingero pa natin natitira, no? Galing, no? Galing. Alam mo, partner, talaga namang kakaiba, no? Ang laki nung dinulot na karangalan nitong mga Olympic team natin ngayon, ano? Tamang-tama rin, nung saktong-sakto na medyo lugmok tayo sa pandemya, naghahanap tayo ng inspirasyon. Ito, yung mga Olympians natin. Kaya talaga namang maraming salamat sa kanilang sakripisyo. At talaga nagdala sila ng karangalan sa lahat sa atin. 2020 record ito. Hindi 2021 na itong Olympics. Pero dapat 2020 Olympics. Pero record talaga siya na hindi lang isang medalya. Hakot talaga ngayon. At pinomonitor ko nga. Biro mo, buong ASEAN, tayo ang nagkaroon ng ganong karaming medalya. Di ba? Malaysia, wala. Thailand, yung mga katabi natin, Indonesia. Tsaka partner, ang konti lang ng contingent natin, hindi tayo nakakapagdala sa Olympic ng maraming tao. I mean, ilan lang to, wala pa yatang 20 yung pinadala nating contingent. Wala pang 20, officialis pa yung iba ron. Dalasan, sir, di ba? So, pag tinignan mo yung ratio ng atleta natin sa medal standings natin, no mean feat, di ba? I mean, imagine. Saka doon sa mga hindi nakamedalya, yun nga, hindi nga sila nakamedalya pero lumaban pa semifinal, final, mataas ang inabot eh. No? So maganda yung quality nung pinadala nating team ngayon. Ganda. At ang resulta, kita naman sa resulta yan. Pero gaya ng sabi natin last week, di ba? Ano dapat, ito na yung maging example ng looking forward, di ba? Ito pala yung formula para makarami eh. Mag-concentrate na tayo dito. Diba? Tsaka buhusan natin ng tulong, hindi lang ng gobyerno, kundi yung private sector. Diba? Tayo, hindi tayo makatulong eh. Yung mga ordinary mamaya in one way or another, supportan natin yung mga atleta natin. Diba? Kita natin, maganda yung pagsuporta nila sa preparasyon pa lang, di ba? May mga foundation na tumulong na. Iilan pa lang yun, itong Olympic na to. Paano kung halimbawa madoble yung mga private sector na tutulong ngayon? Pati na rin yung gobyerno, kung sa Congress, lakihan nila yung pondo para sa sports natin. Paano na pag nilakihan pa yan, dumami pa? Di, ang ganda ng hinaharap natin sa susunod na Olympics. Totoo. Dapat ang matandaan natin, partner, yung ganitong feeling. Di ba? Isipin mo yung feeling na, ang saya eh. Ang sarap ng pakiramdam, di ba? Full of pride ka. Ayaw mo bang ulit-ulitin ito? Di ba? Ulit-ulitin yung ganitong pakiramdam. So, kung gusto mo na ganitong pakiramdam, suportahan mo yung atleta mo. Kahit konti, kahit papano. Tayong malilit na tao, we can do something. I mean, in certain times, nakakapag-ambagan tayo di ba? Nakakapagbayanihan tayo in times of trouble, in times of, di ba, disaster. Pwede rin natin gawin yan in a positive manner, di ba? Ito yung ambag-ambagan natin, pwede naman natin gawin. Itong mga tumulong, yung mga tumulong sa kanila sa preparasyon, lalo na yung tumulong kay Heidelin, di ba? Hindi sila masyadong gusto ng tao bago nitong Olympics. Ngayon nanalo sa Olympics si Heidelin, wala tayong magagawa. Kailangan pasalamatan natin sila. Tinulungan nila si Heidelin, di ba? Tinulungan yung mga ibang atleta natin. So, wala. Ayan. Salamat kay si MVP, no? Diba? Kanyang foundation, laki ng tinulong. Si Phoenix. Yung mga simpleng tahimik na tumulong, di ba? Wala tayong magagawa sa gusto natin sa taong yun. Tinulungan niya yung mga atleta natin. Malaking bagay. Pasalamat tayo doon. You have to give it to them. Kaya tayo may pride ngayon dahil tinulungan nila yung team natin. Di ba? Kaya tayo masaya. So, malaking pasalamat. Partner, training involves funds. Kailangan mo ng pondo. Coaches, di ba? Nutrition, lahat-lahat yan, facilities. Hindi rin biro. Hindi pwede namang mag-isa lang sila magtatrabaho tulad ni Heidelin. Kailangan niyang umuupan ng coach para gumawa ng strategiya nila, di ba? Hindi pwedeng banat lang ng banat yan. Kahit lalo sa boxing. Buhat, no? Hindi. Sa boxing, hindi pwedeng upak lang ng upak yan. May strategy din yan. May paplanuhin ninyo, may ruta kayo, paano kayo makakakuha ng ginto. So lahat ng sports ganun di ba? So yun. Sana masuportahan din sila. Yung gastos hindi lang sa atleta, kundi mga
suporta ng atleta, di ba? Yung kanyang mental conditioning, physical conditioning, nutrition conditioning niya, lahat yan eh. So, Tsaka, partner, during the time of training, tao pa rin naman to, kailangan pa rin naman ito mabuhay, di ba? So kailangan nila ng stipend. I mean, di ba? Itong mga to hindi nagtatrabaho dahil dinededicate nila yung buong maghapon, buong araw nila 24/7 sa pagte-training. oo. Saka yung iba dyan, may pamilya, di ba? Kailangan pakainin, may asawa, may anak. Kailangan nilang suporta. Alangan namang para sa gold, hayaan nilang magutom yung mga pamilya. Hindi naman pwede eh. So, maraming pwedeng pasukan para matulungan sila, di ba? Hindi naman kailangan yung buong ginagawa niya suportahan natin. Pwedeng kanya-kanyang tulong 'yan, pagkain, nutrition, vitamina, di ba? O yung lugar ng kanilang ensayo, di ba? Kasi mangungupa pa 'yan, uupahan pa nila 'yan eh. Yung kanilang mobility, baka pwede kang makatulong dyan from the training center. Maraming plans para makatulong tayo, partner. Tama. Pwede nga bigyan ng mga official transportation. Halimbawa, papunta sa kanilang tinitirahan, papunta sa training area eh. Hindi lang tuwing may Olympics o tuwing may laban. Oo. Di ba? Pwede naman, di ba? Total naman itong mga ilan nating kakilala, naghahanap sila ng mga pwedeng mag-endorse na kanilang produkto. Pwede kausapin itong mga to at kontratahin nyo na, bigyan nyo ng kanilang masasakyan niya buong training. Kunyari, papunta Rizal Memorial. Oo. Lalo na kung matutuloy yung planong gamitin yung Clark. Medyo malayo-layo kung taga rito sila. No? Siyempre, hindi biro rin makarating ng Clark. Itong mga atleta natin, hindi naman sa partner, pero karamihan dito, di ba? Mga ordinaryong mamayan din. Wala naman dito, hindi katulad sa ibang bansa na pinanganak ng yung mga atleta, mga anak na ng mga former athletes na medyo umusad na sa buhay. Dito wala, nagsisimula pa lang halos lahat eh. If you would look at their stories, ang similar dyan, boss, struggling from poverty, karamihan. Kaya napasok sa sports. Kasi alam mo, sa mga probinsya, lalo na sa probinsya, dalawa lang naman ang paraan mo para makaalis ka ng poverty eh. Pumasok ka sa sports o kaya mag-aral ka. Pag-aaral, mahal din. Sa sports, kung maganda-ganda ang training mo, in 2 to 3 years, pwede kang mag-champion at makakaahon ka na kahit papano. Di ba? Katulad sa boksingero natin, nakita daw na nangangalakal. Nung nagtitingin sa basura. So, sabi ng coach, halika, mag-boxing ka na lang. I mean, walang potential whatsoever. Hindi naman nakita na kayo nagbo-boxing na or whatever. Nakita lang. Sa kalye, parang, sige, kesa magganyan ka, tuturuan na lang kita mag-boxing. Baka sakali, di ba? Marami na tayong ganyan nung araw sa boxing, mga go for gold nung araw na kumukuha ng mga potential sa mga probinsya, no? Kasi alam mo naman, ang dami na 100 million pa naman ang Pilipinas. Dahil tayo makukuha ng champion diyan. Kailangan lang silang i-discover. Diba? Sa grassroots talaga, no? Oo. Kaya dati maganda partner mai-segue ko lang doon. Dati may mga palarong pambansa eh. Maganda yun eh. Meron pa naman hanggang ngayon. Diba? Ganda lang sigurong suporta para naman maakit yung mga estudyante na sumali. Dami na nating ginawang mga world-class na athletes. Sila Lydia De Vega, halimbawa, di ba? Kailan pa huli tayo nagkaroon ng Lydia De Vega? Panahon na para makadiscover ulit tayo. Ang huli natin dyan, partner, si Elma Muros pa parang 90s pa yun, di ba? Oo. So sana ayan yung mga fields na pwede tayo mag-excel. Boxing, weightlifting, di ba? Recently, meron pa tayo yung skateboarding, di ba? Ayan yung hindi mo kailangan ng height and heft na pwede ka mag-compete, di ba? Athletics, ang daming pwede. Malaki ang chance ng Pinoy. Yun, yung pole vault, athletics din yun, di ba? Galing di ba? At least kahit paano, di ba? Tapos yung hindi ko alam kung may sailing na, pero yung boating, di ba, rowing. Dami-dami nating isla dito pwedeng pagpraktisan, ilog no? Tsaka pag tanggulan, daming baha na pwede. So dami pa naman ng mga fisherman sa kababayan natin. Meron diyan malakas ang katawan at kayang makipagsabayan. Makipagsabayan ng yan. At least isda pa lang kinakain nun. Pag yun, napatikim nyo ng mga magandang vitamina, pwede na lumaban, international. Maraming pwedeng ma-discover ng ating mga sports officials,
And then i-rally nila yung buong bansa towards that. I mean, I'm sure even ordinary Filipinos, partner, are willing, no? And are raring to support the athletes. Lalo na nakatikim na tayo, boss eh. Nakatikim na tayo ng gold, nakatikim tayo silver, nakatikim tayo bronze. Especially sa private sector. Pero actually, pati na rin sa government sector, mga ating mga politiko, mga opisyalis. Nakita ninyo kung paano mag-react ang ating kababayan doon sa achievement natin sa sports. So imagine po ninyo kung kayo po ang champion niyan, kayo po ang nagsulong niyan. Di siyempre, gagalak din kayo, di ba? So yun, nakita na natin yan. So sa mga private sector, private na produkto, nakita ninyong reaction ng mga tao. So imagine niyo kung kayo po ay nakapwesto na po dyan at sumusuporta po sa kanila bago pa mag-champion. Yun ang dapat. Bago pa, di ba? Alright, tuloy-tuloy tayo, partner. Ating mga kaibigan ng birthday. Hindi po namin kayo nakalimutan. Itong mga ilang kaibigan po natin at masugid pong tagapakinig po natin dito. Patiin po natin. Mula po sa AC Motors, si Noli Hontiveros. Ito yung sa parts ito, partner, pag may kailangan tayong pyesa. Si Noli Hontiveros, si Joanna Moralde po. No? Happy birthday po sa inyo itong nakaraang Huwebes. Si Major General Carlix Donila po ng Air Force. Magbe-birthday siya bukas. At si Vince Sarate ng Honda Cars. Honda Cars to, partner. Baka may Honda ka dyan. Itong contact natin. Si Vince Sarate. Si Mark Desales po, Executive Director po ng Automobile Association of the Philippines. Partner, yung kinukuha na natin mga international license pag lalayas tayo. Si AAP. Si Mark. At si Tycoon Alvin Uy ng CW Home Depot. Tycoon to, partner. Happy birthday, Alvin, ha? Happy birthday, mga boss. Ngayon, nabanggit natin kanina yung ECQ. Nung nakaraang linggo, sabi nga natin, mukhang doon patungong Metro Manila. Ito na nga. Nangyari na nga, partner. Mula nung kahapon, inilagay na po sa ECQ ang Metro Manila hanggang August 20, 2 linggo. Yan po kasi hinihiling po ng mga Metro Manila mayors nung una nating programa. At ayun, pinakinggan na po at pinatupad na po. Simula po kahapon hanggang August 20. Partner, balita ko mga APOR lang daw ang mga kalayas po ng bahay. Gusto mo ipaliwanag. Ano pa ng mga APOR sa mga kababayan natin? Daming liton-lito na rito. Ano mo, lagi nang naririnig ng mga kababayan natin. Ano ba yung apor? Apor, apor eh. May bagong Tagalog ngayon. Apor eh. Ayan po yung authorized persons outside the residence. Siyempre sinasabi nilang pwede lang pong lumabas during the ECQ. No? Sa ngayon, yan po yung mga pwede lang pumunta dito sa NCR Plus na tinatawag. Ano po ba NCR Plus? Minsan nakakalito rin. So yan po yung Metro Manila, Bulacan, Laguna, at Rizal. No? So sino-sino po ba yung mga apor? Ito, una-una, isa-isahin natin, partner, kasi para maliwanagan yung ating mga listener, ating mga kababayan. Una, kung ikaw po ay kasama sa Health and Emergency Frontline Services at Uniform Personnel. Ayan. Pangalawa, kailangan ikaw ba ay opisyal at empleyado ng gobyerno na merong official travel. Diba? Yun. Isa ka pang duly authorized relief at humanitarian assistant actor, meaning kasama ka ba dyan, di ba? Isa ka sa nagbibigay ng mga relief at mga humanitarian services, di ba? Or yung mga individual na bumabiyahe para sa dahilang medical o humanitarian. Kunyari, kinakailangan mo talaga lumabas. May check-up ka or kailangan mong bumili or magpunta sa iyong health professional, so pasok ka dyan, isa kang apor, di ba? Ngayon, kung ikaw naman ay isang individual na papunta or nagmumula sa airport, di ba? O apor ka rin dyan, pwede ka rin dyan. Tapos, kung ikaw naman ay ordinaryong mamayan na nagtatrabaho sa mga permitted industries, meaning yung pinapayagan, na nagko-cross ka ng zones, di ba? Yung sa mga iba't ibang lugar o lalawigan, pwede ka rin dyan. Basta, nasa permitted industry ka, partner. And of course, kung ikaw ay public utility operator, driver, conductor, or essential personnel, basically, involved ka sa transportation industry, pwede ka rin lumabas dahil ikaw isang apor. Sino-sino pa ba, partner, yung iba? Itong mga yung mga naka-schedule sila ng COVID-19 vaccine.
Siyempre, hindi po kayo, papayagan po kayo lumabas po dyan. Kasama po kayo sa pinapayagan. Mga construction workers po sa mga accredited na construction works na nangyayari ngayon. Alam nyo na, build. Ang daming trabaho ginagawa ngayon. No? So hindi po ititigil yan. Tuloy po ang construction. Yun nga lang, medyo kailangan nila po ng mga health protocol na kailangan sundin. Lalong-lalo na po yung mga nagtatayo ng mga quarantine facilities o mga infrastructure projects. Siyempre. Ngayon, sinabi pa naman, may mga iba pang mga individual na pahihintulutan ng IATF na isinama nila sa isang comprehensive list po ng APOR. At lumabas nga kahapon yung listahan, partner, ng comprehensive list ng ng APOR. Galing po sa IATF at nakakalula po yung listahan. 46 categories po ang kanilang pinapayagan. So, nakapost po yan sa ating Facebook page po sa Good Trip at DCRJ 810 AM. So, tingnan nyo lang po yung lista. May masyadong mahaba po eh. Malamang kulang isang oras po pag tinalakay natin. Dami. Pero mga basic principle po, yung mga health workers po natin, basic essential workers, law enforcers, government personnels, media workers po, katulad namin, pwede po kaming lumabas. Mga security officer, security guard, barangay, para po sa public order, saka safety. Mga armored vehicle, mga market vendors, kasama po yung mga yan na pinapayagan. At lalo na yung mga garbage collector partner, hindi po pwedeng 2 linggo. Partner yung pangongolekta ng basura, di ba? Oo. 2 linggo, walang kolekta ng basura, patay tayo dyan. At ito importante, partner, yung mga individual na nakaschedule ng bakuna. Kasi baka nagtatanong yung mga kababayan natin, yung mga listeners natin, tika, may schedule ako, ECQ na. Paano ba? Papayagan ba ako? Pwede po kayo, no? Pakita nyo lang po yung notice nyo na nakaschedule kayo. Kasi typically, partner, may text message naman yan or email, di ba? Na may schedule ka sa ganitong lugar, ganitong oras. So, ipakita nyo lang po yan para payagan po kayo doon sa ating po mga checkpoints. Oo. Tsaka, siyempre, essential po yung bakuna eh. Bukas po yan kahit na po anong klaseng quarantine. Tuloy-tuloy po ang pagbabakuna. At sabi nga ng ating mga tao sa gobyerno, ngayong 2 linggong naka-ECQ ang Metro Manila, mukhang dadamihan pa yata nila ang pagbabakuna. Yung effort ng pagbabakuna. Nila. Sasamantalahin po nila. Yung 2 linggo para damihan po yung bakuna. Alam nyo, maganda pong mabakunahan na po tayo bago pa magpasko para po masaya ang Pasko natin. Di ba? Tama. Kaya nga kami partner dito sa PITX, dire-diretso yung pagbabakuna natin ng transport workers, yung mga bus driver, mga konduktor, di ba? Nung una pinag-iisipan, ihinto ba natin? Kasi issue, sabi namin, hindi, kailangan the more, the merrier. Tsaka hindi pwede itigil ang transportation, partner. Di ba? Kahit na lockdown, hindi pwedeng itigil. Titigil ho ekonomiya po natin. Baga sila po yung daloy po ng mga tao, daloy ng mga paninda, daloy po ng mga gamit. Hindi pwedeng tumigil. Kaya nakasalalay tayo dyan. And partner, meron din tayong mga travel restrictions sa 10 bansa. In-extend po nila hanggang August 15. Ito po ay... itong immediate reason dito ay dahil nga sa pagkalat ng Delta variant. Kaya may 10 bansa po na inilista po nila na medyo pinagpipigilan po tayong bumiyahe sa ngayon. Partner, ito karamihan dito sa Asia lang. Si India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman, United Arab Emirates, UAE pala, kasama. At kapitbahay po natin, Indonesia, Malaysia, pati Thailand. Alam niyo, madalas itong mga kababayan natin nakaka-afford na pong bumiyahe, Thailand, Malaysia, Indonesia, madaling puntahan po yan eh. Pero sa ngayon, medyo pinagbabawal. Wag muna tayong pumunta dyan, di ba? Para sa mga sariling kapakanan din natin. Wag na muna tayo magplano dyan, partner. Ayan. Partner, ito magbalita ka rito ng diba? Kanina pa natin nag-uusap. ECQ pa rin ito, Dahil sa ECQ, medyo maraming paano na to, di ba? Wala na naman trabaho, tutulungan pa tayo ng gobyerno. Well, may good news naman,
yung palasyo kinonfirm na meron namang pang fund sources para sa financial assistance, di ba? Kahit pa paano hindi po tayo mawawalan. Yung po mga pamilya at individual na maapektuhan itong ECQ po natin, lalo-lalo sa National Capital Region, magmula nung August 6 hanggang sa 20 nga po, ay mabibigyan po ng financial assistance mula sa gobyerno. Ang sabi po ni Secretary Roque, no, kinonfirm niya to nung August 3, partner, no? Beneficiary, bawat beneficiary makakatanggap ng 1,000 piso, no? At ang bawat pamilya maaring makatanggap up to 4,000 pesos. So meaning, family of 4, makakatanggap kayo up to 4,000 pesos. Kung family of 5, 4,000 pa rin. Family of 6, 4,000 pa rin. maximum na yung 4,000. Pero malaking bagay. Para naman mabigyan sa aming pamilya, partner, no? So sabi nga ni Secretary, nandyan na po ang kasagutan kung saan natin kukunin ang ating pang-ayuda. At ang halaga pong gagamitin para sa 10.7 million residents na makakatanggap ng ayuda. Laki nito, partner. Abutin din to ng mga 13 billion pesos. So, yan. At least, medyo makakalma na po, no, yung kalooban ng ating mga kababayan dito sa NCR na meron po, wag po kayo mag-alala. Darating na po ang ayuda, ang tulong mula sa national government. No? Pinirmahan na po yan ni Pangulong Duterte noong May 12 pa, no, kasama yan sa administrative order, no, kung paano gamitin yung mga pondo na yan. Mukhang magagamit nila yung mga savings sa mga departments, mga pondo na hindi pa nagagamit sa ngayon. Hindi na magagamit yata hanggang huling araw ng taon. Dinefine na naman ito ng Supreme Court, ano yung mga pondong pwedeng gastahin na, di ba? Correct. Naalala mo yung pitap nung araw DAP pala. Na-define na po ito. So nakahanap sila saan kukuha ng pera pambigay ng ayuda. At sana po ay makasama po kayo diyan, 1,000 bawat isang tao o maximum ng 4,000 bibigay po nila. Ngayon partner, ito ibabalita ito, hindi ko alam kung matataba po kayo, pero ito po nung itong kalagitnaan ng linggo, nung Miyerkules, sinabi po ng ating hindi raw po pwedeng maghatid ng apor sa panahon po ng ECQ. Kahit sino-sino lang pwedeng maghatid po ng apor. Sabi po yan ni PNP General Chief pala, Guillermo Ilazar. Sabi po niya, hindi pwede po hatid sundo ng apor sa panahon ng ECQ, itong August 6 to 20. Kailangan daw apor din po ang magmaneho po sa kanila. O kaya sila-sila po ang magmaneho bilang apor. Ang dahilan po nila yan ay kasi po, kung hindi ka po apor, pwede mong gawing palusot na, naghatid po ako ng apor kaya lumabas po ako. O kaya, pauwi na po ako. Dinala ko po si doktora dyan pauwi na ako. May pwede pong gawing palusot, sabi niya. So, anyway, sabi niya, tuloy naman po ang public transport. So, baka hindi papayagan tong hatid sundo ng mga apor. Sinabi rin po niya na sa mga checkpoint naman, kung apor ka, wala ka namang problema papalusutin ka, papayagan ka kahit curfew nga pwedeng lumabas basta work related walang problema. At yung tawag dito, yung apor na pwede rin po yan lumabas pa mamili ng mga pagkain so hindi lang naman po sa trabaho. So sabi naman niya, ang papatupad po ng itong policy na sabi niya, yan sinasabi naman sa IATF sabi ng IATF, apor lang po ang pwedeng lumabas ng bahay. Yan po sabi niya noong Miyerkules. Pero kinabukasan, medyo inabot po kasi ng puna si General Ilazar nung sabihin po niya yan na bawal hatid sundo. Kaya sumunod na araw, Webes, kumambyo po si General. Hindi pa umiinit yung kanyang sinabi. Saka hiwalay na interview, sabi po niya, pwede na raw po ang hatid sundo ng apor kahit hindi po apor ang maghahantid. Kahit wala kayo doon sa listahan, pwede po kayo magmaneho at ihatid po ninyo yung apor niyo, motorsiklo, tricycle o kahit anong sasakyan. Pinapayagan na po ang maghatid sundo. Mga health workers, sabi po ni General Eliazar. Bawi po siya, kumambyo po At mga essential workers, alam po natin, pinapayagan po sila sa panahon po ng ECQ. Again po, yung listahan po ng apor, pakicheck lang po sa ating Facebook page. Nandun po yung buong memo. 4 na pahina po ang listahan nila, ganun kadami po. Pero partner,
Maghahatid ka, may requirements ha, di ba? Ayan, Basta-basta rin. hindi, kailangan meron kang papeles para patunayan mo yun. Ano-ano yung mga kailangan, partner? Well, kunyari ako, hindi ako apor at ihahatid ko yung misis ko sa doktor ha. Kailangan meron dito unang-una certificate of employment nung apor. Di ba? Nung ihahatid. Ako ang designated driver niya, ako taga-sundo. Di ba? Kailangan nandun din yung aking make and plate of vehicle na gagamitin. Di ba? Tapos yung contact number ng employer para kung gusto nila i-verify o totoo bang si doktor nandiyan sa St. Luke's. Di ba? At lastly, kailangan partner may copy ka pa ng business permit ng employer. Di ba? Para patunay naman kasi nga iwas abuso rin. Kasi kung wala rin ganitong mga checks, no? Baka naman lahat sasabihin nila, maghahatid nga ako, susundo ako, galing ako sa hatid, susundo. So, mababaliwala naman po yung efforts natin yung sakripisyo nating lahat na sumilalim sa ECQ. Kaya, sumunod na po tayo. Di ba? Pero sa dami po ng kailangan, partner, parang ayaw mo pa-drive talaga, no? Ang daming hinahanap na papeles. Pero, kung hindi mo kailangan maghatid po kayo, wag na po kayo magpilit lumabas. Kung kaya naman po nung inyong kilalang apor na magmaneho at may paraan naman po siya makapunta, wag na po. Para saka po alam mo, makaiwas na rin. better din kasi na limited lang yung taong lalabas from your household, di ba? Medyo lumiliit yung chance ang makakuha po kayo ng virus at iuwi sa bahay. Imagine niyo kung 2-3 kayong lumalabas, yung chance pong maka-acquire kayo nitong variant na matindi, lumataas, di ba? Kung isa lang, kahit pa paano, medyo limited, di ba? Alam niyo, pare-parehas po tayo. Alam po natin yung problema po nung talagang nakakulong po sa bahay. Gustong-gusto talaga lumabas, no? Cabin na, tawag doon, syndrome, Ang problema po kaya po tayo nag-lockdown para po maiwasan po yung pagkalat. Makatulong po tayo na hindi kumalat itong Delta variant. Yun po ang purpose. Hindi ho para kayo ikulong. So after 2 weeks naman, hopefully makatulong tayo, hindi lalaganap yung virus, ay maaari na tayong mag-relax ng konti at makalabas din. So tiisin na ho, 2 linggo lang po yan. Sabi nga lang partner, no? Ito na yung ambag natin ng mga ordinaryong mamamayan dito sa laban natin against COVID. Yung iba, yung health workers, nandiyan, nagsasakripisyo, sumusulong sa panganib, di ba? Yung mga frontliner, nandiyan, sumusulong sa panganib. Tayo, na ordinaryong mamamayan, ang maitutulong natin, huwag na tayong lumabas. Di ba? Makadagdag, huwag na tayong dumagdag sa problema. Kung hindi naman talaga kailangan tayo lumabas, rente na tayo. Ito na yung maliit na ambag natin sa sambayan ng Pilipino para manalo na tayo finally dito sa COVID-19. Yung nga yung sinasabi ng mga doktor dyan sa hospital, sabi niya parang awa nyo na sawan-sawa na po silang manggamot po ng may COVID, na lalo na sawan-sawa na silang makakita ng namamatay dahil sa COVID. So ang pakiusap lang po nila, tulungan natin sila sa pamamagitan ng hindi paglabas ng bahay. Oo, alam mo, huwag na nating hintayin, partner, no? Kung siguro nababalitaan naman ng mga kababayan natin, yung nangyari dyan sa southern part ng Metro Manila, particularly sa Cebu, di ba? Na nasa labas na ng ospital, yung mga oxygen, di ba? Punong-puno na. Hindi na nila maintindihan kung paano pa tatanggapin yung atinamaan nitong ilalagay. Saka yung sinasabi ko rin sa iyo, partner, alam niyo po, pag kayo po ay nakaligtas sa sakit ng COVID, na-survive niyo po, ma-hospital po kayo, yung ang susunod yung problema, yung babayaran niyo po sa hospital. Na hindi biro. Hindi ho biro. Kaya libo rin, partner di ba? Milyon, partner. May kilala ako, milyon na. Isipin mo yun, di ba? Mas matipid pa po talaga magstay sa bahay. Enjoy na lang po kayo ng inyong Netflix, nood po kayo ng YouTube. Balikan niyo po yung aming mga episode. Nood po kayo. 2 linggo po kayo. Maraming magandang talakayan doon. Tigi 1 oras po yun. Magsawa na lang po kayo doon. Pwede rin kayong maghalaman, di ba? Ayan, Partner, nakita natin sa Olympics, pwede ka mag-ganchilyo. Nakita mo yung isang, di ba? Yung isang Olympian galing UK, di ba? Nag-ganchilyo, pwede yun. Marami tayong nakikita mga kababayan natin. Alam mo, mga Pinoy lalo na yan. Madaling humanap po ng inyong pagkakaabalahan kahit nasa bahay po kayo. Marami pong pwedeng gawin po sa bahay. Magpukpuk po kayo dyan. May martilyo kayo pa ako. May magagawa kayo dyan. Lagari, halaman, may paso kayo dyan. May mga buto kayo ng kung ano-ano dyan. Itanim nyo.
Lalo na partner, tag-ulan din lang naman, di ba? Masarap din natili sa bahay, di ba? Mag-paddle up ka dyan, magbasa ka ng isang magandang libro na hindi mo pa natatapos. Kape-kape na lang po kayo dyan. No? Mura lang po kape ngayon. Maglaga na po kayo ng isang kaserola dyan. Maghapon, 2 araw nyo na pong iinumin yan, di ba? Di ba? At saka iba, mag-aral ka ng bagong recipe. Partner, di ba? Kung merong mag-baking ka, mag-aral ka ng bagong recipe, ang dami diyang di ba? Dami ng celebrity chefs na pwede mong gayahin. Oh, vaccination, isolation, gotta keep up with my nutrition, gotta maintain my body condition, then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na. Babakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. Buting na idulot no, ng PITX. Siyempre, yung kaginhawaan. Bukod sa hindi na nagkalat yung bus namin, komportable pa yung mga pasahero. Dito talagang sure ka na makakauwi ka. Dito po, nandito na nga po lahat ng kailangan natin puntahan, nandito na lahat ng sakayan. Dati kasi sobrang hirap, sobrang init, tapos siksikan pa. Dito okay naman dito sa PITX. Maganda. Saka mabilis ang pasahero. Ibang-iba po talaga dito sa PITX. Una sa lahat, air condition dito. What gate? Tawag ba doon? Gate? Parang airport eh. May gate pa eh, no? Good. Ang ganda ng proyektong ito. Akala ko nga it will be just as simple or ordinary bus terminal. Pag CR ka, naka-aircon. Ang waiting area, naka-aircon. May mga TV. Tapos may mga kainan. Sobrang alwan. First of all, di na po ako nahihirapan, di na ako tumatay sa kalsada para maghintay, di ako nauusukan. Kasi meron na tayong mga modernized ticket na doon tayo kumukuha para hintayin na lang yung boarding time natin. So very convenient, and then at the same time, security, you're not also exposed to the elements of nature like ulan, init. Maayos yung waiting area at malalamigan ng mga pasahero. I could say na extraordinary po yung terminal natin. Marami po nagsasabing parang airport, pero ang sinasabi po namin, landport po ito. They're all very good and respected. Nagre-respeto sa tao. Maayos po sila makisama po. Hindi na po tayo katulad nasa labas po tayo, na nagipagsiksikan sa labas kumpara po rito. Masasabi ko po na friendly po talaga ang PTEX. Mga empleyado, nasa labas pa lang ako ng PTEX at ihahatid na ako dun sa ticket booth. Ganun. Sobrang nakaka-touch na gano'n na friendly talaga. Napakasaya ko po dahil hindi ko po na-experience ito sa buong buhay ko. Parang ang laki ng pagbabago ng Pilipinas dahil sa mga terminal ng ganito. Bilang mamamayan po ng ating bansa, para ang sarap po sa feeling na nagkaroon tayo ng kauna-unahang landport dito sa Pilipinas. This is a very good job. And this project is a symbol of progress. Isa itong patunay na tayo ay umuunlad. Sana marami pang maging ganito across the islands of the Philippines para nang sa ganon, the people can also see yung mga improvements na nangyayari. Maraming salamat po sa ating gobyerno na nakaisip po na ito. Maraming salamat po sa PITX sa magandang opportunity na binigay. Kahit sana yung mga kaapu-apuhan po makaabot ito, this is a job well done. Thank you so much, PITX. O partner, may mga nagtatanong sa atin pala na paano yung mga sasakyan po nila na paso ang kanilang rehistro? Saan pa sila pwedeng magparehistro? ECQ, ayun partner. Ay, oo. Tuloy ba yung sa inyo? Tuloy ba yung sa natin?
LTO on wheels? Ayan, tuloy po ito, no? Pero siyempre, dahil ayaw rin naman natin maging sanhi pa ng super spreader, medyo pinospone po natin yung LTO on wheels. Gagawin na po natin ito sa August 28. Ayan, so pwede kayong pumunta dyan sa PITX para mag-register na yung mga sasakyan. Huwag po kayong mag-alala, in-extend na naman ng LTO yung kanilang kanilang mga deadlines para naman tayo magtumahog. Kasi partner, sinara na naman lahat ng LTO ngayon, no? Kasi kasama sila. Ayaw din naman ng gobyerno na magpuntahan lahat yung mga magre-renew ng lisensya dyan at magre-renew ng registro, no? So huwag kayong mag-alala, no? Tutuloy po natin yung LTO on wheels. Ibabalita po yan natin dito sa Good Trip na malapit na. Diba? Oo. Tapos, nung nakarang Sabado, nangyari doon sa inyong vaccination? Ako, napakaganda. No? Maikwento ko na rin lang sa mga Good Trip natin. Nabanggit ko nga kanina, dito po sa PITX, tuloy-tuloy po yung pagpapakuna natin sa mga transport workers. Noong nakaraang Sabado, sinimulan po natin to sa pangunguna ni Secretary Tugade at ni Mayor Olivares ng Paranaque. Napakaganda, no? Kasi tontuwa yung mga transport workers natin. Finally, meron pong isang lugar na makapagbabakuna sila. Kasi medyo may kahirapan din sila sa kanilang mga local government. At masaya sila na merong isang lugar, isang komportableng venue na pwede silang mapagbakunahan. Alam mo, tontuwa sila, partner. Kasi, siyempre sila nga naman yung exposed everyday, di ba? Sila yung bumabiyahe araw-araw So, alamang na makapitan sila. So, nung Sabado, partner, nakapagbakuna kami ng higit 1,000 workers. Wow. Isang araw. Isang araw. So, ngayon yung second leg, no? Another 1,000 plus yan, no? Aabot na 1,100. And tuloy-tuloy po ito. Halos isang buwan. So hopefully, po tayo, maka 5,000 po tayong transport workers, no? So napakagandang inisyatibo po kasi alam niyo naman, yung mga transport workers natin, ito rin yung isa sa mabigat na tinamaan ng dagok nitong COVID-19, ano? Kaya gusto natin silang proteksyonan para rin sa proteksyon ng ating mga mananakay. At bukod dito, partner, maiyabang ko na, partner, no? Kami dito sa PITX dahil safety kasi natin dito. Expose kayo sa mga tao na pumupunta dyan araw-araw. 60,000 na day. Ng empleyado natin, no? Para naman at least ampante yung mga papasok ng PITX sa pag may nakasalamuha po kayo na taga PITX, for sure, bakunado na po yan. So yun, wag po kayo mag-alala. At ang ginagawa ko pa ngayon, partner, no? Lahat ng tenants namin, syempre may mga commercial establishments yan, di ba? Pinapabakunahan ko na rin po. Sinasama na rin po natin ito sa programa upang sa ganoon, maging safe zone na po talaga yung PITX na lahat po na papasok dyan, bakunado. Ayan. Okay. Ayos Ayos pala. Baka sabihin mo nakikinig natin, sana all. Well, pwede nyo yung gawin. Ano? In fact, nagpa-meeting yung LTFRB ng araw. Ang dami ng malls na umatin. Sabi, baka pwede rin kami maging venue para sa mga transport workers, ganyan-ganyan. Diba? Pwede. Makipag-coordinate lang po kayo sa DOH, sa DOTR, di ba? Kasi ako, gano'n ang ginawa natin, kinausap natin, baka pwede ba? Hindi madaling gawin, no, partner, kasi marami kailangan kausapin, i-organize, di ba? Hindi pwedeng basta-basta. Kasi kung basta-basta gagawin yung patawag na ng bakuna, baka mangyari sa inyo, nangyari dyan sa ibang bayan dyan na nagkagulo-gulo na yung mga, di ba? Sa halip na maiwasan ng COVID, baka lalong kumalat pa Kaya kailangan maayos merong proper announcement, di ba? May targeted people ka. Kasi hindi pwedeng open to all lang kasi para may or partner, no? Kaya tayo transport muna, tapos yung mga tenants natin, para unti-unti, di ba? At least every time may nababakunahan ka, dadami, nakakarating tayo sa herd immunity. Kasi mahirap dyan, pag dinagsa naman, yun, magkakagulo. May mga ilang mall tayong nakitang nagkagulo-gulo na dyan Yan, sa palipaligid ninyo. Parang sabi nga nung mga sa social media, ito na ba yung zombie apocalypse? Kasi nakikita mo nakalaking glass door, di ba? Tapos nandun lahat yung tao, gano'n. Parang ito na ba yun? Parang disorganized. Wag ganon kasi nakatulong tayo, kaya tayo magpapabakuna dahil para makatulong, di ba? Counterproductive yun pag nagkaroon ng ganong karami. Di ba? Iwasan po natin yun, huwag po natin ipilit na ganon.
Sa halip na makatulong, lalo pang lumala pagka ganun, eh, no? Maganda yung ginagawa ninyo. Yun nga lang, katulad ng sa inyo, no? Sana yung mga iba rin gagawa ng vaccination campaign ay tignan ninyo paano inayos, paano inorganize ng PITX para paggamit ng modelo para po maiwasan po yung pagkakagulo. Alam mo, ang dami na nating kababayan ngayon na gusto nang magpabakuna. Nung una, ayaw eh. Ngayon, dumadami na yung gustong magpabakuna. Ang problema naman sa sobrang dami ng gustong magpabakuna, hindi kinakaya ng mga vaccination center. Hindi nila, nung araw kasi, mga nakaraang buwan, mag-aanunsyo sila, walang dumadating eh. Walang tao. Namimilit pa nga, di ba? Namimili ng bakuna, tsaka yung iba, hindi talaga sumisipot kahit may appointment eh. Kaya hindi rin sila handa nung biglang lahat ng tao gustong magbakuna, hindi prepared ang mga vaccination center natin na mag-handle ng mahigit 1,000 isang araw eh, no? Nagkagulo-gulo tuloy, pinipilaan sila ng libo-libo at nawawalan ng kontrol. So, ngayon na ganyan na po ang utak ng ating mga kababayan na sila po ay willing ng magpabakuna, ay ayusin na naman po natin yung pag nag-organize po tayo ng vaccination campaign. Katulad ng ginawa nila Jason dito sa PITX. Magandang. Kung may tanong sila, kung gusto nila malaman paano natin ito ginawa, dumulungan po sila sa atin. I-share naman po natin yan. Siyempre, gusto natin maging best practice yan. Gayahin po sa iba, ma-multiply natin yan. Diba? Let me know. I am more than happy to help you po para to connect you with DOH, DOTR, kung paano po natin gagawin itong mga vaccination centers. Kontakin po ninyo si Jason. Alright, sa isa pang pa sa ating mga motorista, alam mo tuloy-tuloy yung itong pagsuspende ng number coding, ilang buwan na itong hindi inaano. At actually sa panahon po ng pandemya, hindi ho ini-implement ang number coding. Hanggang ngayon linggo na to. Suspended po ang number coding. Nananatili po ang suspension po niyan, sabi po ng MMDA. Pinapayagan ng pagbiyahe po ng mga essential at pagpasok po ng mga establishment sa aktibidad ng ITF na magbukas sa mga establishmento o mag-operate. Pero patuloy din yung pagsunod natin sa mga health protocols para pangalagaan po yung mga sarili at pamilya ng buong komunidad. Sabi po ni MMDA Chairman Benhar Abalos, hindi pa raw niya nakikita yung dahilan o pangangailangan para buhayin ulit itong number coding, partner. Kaya itong mga kayo, tulad natin, gumagamit po ng sariling sasakyan ngayon para po makaiwas na makipagsiksikan sa public transport, wala tayong pinoproblema sa number coding. Sabi niya, hindi pa naman nanunumbalik sa normal yung mga public transportation. Kahit marami na po lumalabas, meron pa rin po tayo mga physical distancing, kaya hindi po sila nakakapagsakay ng ganun kadami katulad ng dati. May mga araw pa nga na partner, hindi nagsapat pa ang bilang po ng mga public utility vehicles at nagkakaroon po ng mahabang pilahan dito sa may bandang EDSA Mega Mall. Nung isang araw, ang daming pasahero So kinukulang pa rin po. So lalo na po kung nagkakaroon ng mga pilahan Hindi ko alam diyan sa PITX may mga pila na rin may mga araw, May mga araw. So kung ibabalik po yung number coding, lalong kakapusin po yung public transportation at malamang hindi ho masunod yung physical distancing. At mabigat po ng epekto ng number coding dun sa mga household na iisa lang po sasakyan. Wala ho silang gagamitin pag coding. So mangyayari po dyan, mapipilitan po silang lumabas at makipagsiksikan sa public transport. Dyan sa labas po. Paano pa mapipigilan yung COVID-19 kung ganun po yung nangyayari. So, tama po, saludo po tayo sa desisyon po ng MMDA na huwag muna ipatupad itong number coding hanggat di pa tayo nagbabalik sa normal. Binahagi pala ni Chairman Abalos na sa EDSA po, sa kanilang huling bilang, umabot na po sa 399,000 na sasakyan ang dumadaan araw-araw, partner. Dami. Ang nai-record nilang pinakamataas bago yung pandemic ay 405,000. So 6,000 na lang, balik na sa parehas ng bago nagpandemya. Oo. Yun nga lang, dahil nga sa physical distancing, hindi ko masyadong puno yung masasakyan na yan. Dahil sa kotse, halimbawa, dalawa lang ang pwedeng sumakay, isa sa harap, isa sa likod. At may mga rules sila, pati sa bus, ganun din.
So, although marami na pong lumalabas, hindi pa po ganun kadami ang pasaherong na ihatid ng mga yan. Pero sa kabila po ng dami ng sasakyan na dumaan na po sa EDSA, no? 399,000 kada araw, ano? Ayon po sa report nila, yung southbound, ang average speed po nila ay 27 kilometers per hour. Kung ikukumpara po yan, 11 kilometers per hour po bago po ang pandemya. So kahit na, partner, di ba? Kahit marami ng sasakyan, medyo bumilis-bulis ang takbo ng EDSA. Kahit na paano, ha? Hindi na po yung talagang tigil lang. Oh. At sabi ni Chairman Abalos, epekto po yan nung ginawa ng pamahalaan na paghahanda para po dito. Halimbawa po, yung EDSA busway, ano? Ayan, ito po yung lane dyan, ano? EDSA carousel o EDSA busway. Part po yan ng rationalization ng linya ng bus. Ang ginawa po nila, binawasan po ang bilang ng bus na bibiyahe po sa EDSA. Na wala po yung mapapansin ninyo, hindi na po sila ganun kadami. Tapos, ang dating bus lane na dalawa, yung yellow lane, ano? Na dalawa sa kanan, ginawang isa na lang yan, pero doon sa inner lane. At may bakod na, so hindi makapasok ng ibang sasakyan. Talagang exclusive para po sa mga bus. So, bumilis po, kahit konti yung bus, mabilis naman po ang biyahe dyan, tuloy-tuloy. Tapos po, binuksan po nila ilang U-turn slots ng EDSA dyan po sa bandang Caloocan at Quezon City para po maalis yung bottleneck sa lugar na yan. Alam mo, partner dyan sa Quezon City, ang daming bottleneck dyan eh. So, nilagyan po nila yung U-turn. At may mga bagong infrastructure pong binuksan. Halimbawa po, itong tulay dyan po sa may BGC, yung Santa Monica. Bukas na po yan. Sarap dumaan po dyan. Maluwag na maluwag po. So, nakabawas din po ng sasakyan yan mula dun sa Guadalupe halimbawa. At binuksan na rin pala pati yung Pantalyon, no? Yung pinag-usapan natin ng nakaraan lito, di ba? Binuksan na rin po yan. So, bawas po ng sasakyan. At habang panahon po ng pandemya, tuloy-tuloy yung MMDA doon na nilinis po yung mga mabuhay lanes. Inalis po yung mga obstruction, mga illegal parking, etc. So kung nahirapan kayo sa EDSA, andyan yung mga mabuhay lanes na pwedeng gamitin. So ito raw po yung mga dahilan kung bakit bumilis-bilis po ang biyahe dyan sa EDSA. Kahit na po dumadami na po ang gumagamit po ng EDSA, no? 399,000 araw-araw. Ganun kadami sa sakyan. Ganun nga kadami. Pero at least, bumilis na dahil marami namang efforts, Marami namang efforts yung hala natin. Okay. At least, di ba? Hindi mapipilitang makipagsiksikan nga yung mga kababayan natin sa public transport. Pero speaking of transport, partner, kasi nagtatanong yung mga kababayan natin, ano ba yung mga pwede? Ano ba yung pwede gamitin? Di ba? Para malinaw, nung August 3, naglabas na po yung DOTR. Ano po ba yung mga pwedeng gamitin ng mga apor natin? Di ba? Sa pagbabiyahe nila patungo sa kanilang mga paroroonan. Well, of course, trains, bukas yan. Di ba? In fact, nilibre pa nga eh. Di ba? Nilibre pa DOTR yan. So, malaking bagay. Sa public utility buses, ganun pa rin po, maintain pa rin po yung 50% capacity. No? Ibig sabihin, one seat apart po yan. Hindi po tayo pwedeng magtabi-tabi. At talong-lalo na hindi po pwede yung tayuan. Kasi siyempre, wala na social distancing doon. Yung mga jeepney po naman natin, yung mga PUJ na tinatawag, ganun din po. 50% capacity rin yan. No? At of course, wala ring standing at walang sabit. Di ba? Usang-usa sa atin noon yan. Partner, kung makakandaan mo, di ba? Mga sabit. Yan. Wala na yun. Wala na yun, hindi na pwede yan. Tapos sa UB Express, yung mga van natin dyan, well, of course, 50% capacity rin yan. Maximum ng 2 pasahero lamang po, bawat row, hindi po pwedeng punuin yan. At pag dun po sa tabi ng chopper, ng driver, isa lang po yun ang pwedeng umupo dyan. Hindi po pwedeng 2 yan. So, yan. Ngayon, sa mga nagtatanong, may taxi pa po ba? May TNBS pa po ba? Meron, partner, Pero again, 50% lang yan, meaning isa lang pasero ulit sa harap, katabi ng chopper, tas maximum ng 2 sa likod. Doon naman sa mga nag-TNBS, yung mga Grab or iba pang ride-hailing, hindi na po pwede yung multiple booking, meaning yung parang sharing. Di ba? Meron silang ganun kasing mode. Share mo yung biyahe mo. Hindi na po pwede yan. Kailangan single trip lang. Kasi parang hindi kayo maghalo-halo na hindi mo kakilala. Hindi mo kilala yung kasama mo. Alangan naman, di ba? So, yung ganun din sa motorcycle taxi, pinapayagan pa rin naman sila.
At doon sa mga munisipyo na may mga tricycle, no, ito po, subject naman yan sa rulings ng mga kanya-kanyang LGU. Pero ang pamantayan dyan, isang pasahero lang po sa sidecar at wala po doon sa back ride na typically nakikita natin sa mga tricycle. No, na special na biyahe lagi yan, partner. Parang isa lang pasahero. Oo. Dapat bantayan ng mga LGU natin to na sana hindi naman din magtaas yung mga pamasahe kasi alahid din, diba? Kawawa na may mga kababayan nating apor, no? Sa mga provincial bus, tuloy-tuloy pa rin naman to, no? Pero depende yan sa LGU na pagpupuntahan kasi yung ibang LGU ayaw na tumanggap. Pero pagka bukas pa, partner, 50% capacity pa rin yan. Di ba? Non-seat apart, di ba? Walang standing. At siyempre, subject yan sa LGU restrictions. Katulad ng mga iba, yung nangihingi ng antigen testing or di ba nangihingi ng certificate of employment, mga ganyan-ganyan. Sa airports, no, sa domestic travel at international, depende, no? Depende pa rin yan. Bukas pa rin. Pero of course, tuloy-tuloy pa rin yan. Siyempre, lalo na yung mga kababayan nating contract workers, no, na meron ng dates ng mga pag-alis, dire-diretso pa rin naman po yan. Pero of course, may mga protocols po tayong susundin ayon sa IATF. At gayon din, no, sa mga roro natin at sa mga pantalan, sa mga barko. Diba? Diretso pa rin naman po yan, pero subject to established health protocols. Ayan. Pero yung nabanggit mo nga kanina, partner, yung mga gumagamit ng EDSA, ayan, yung mga private transportation, kailangan maunawaan din ng mga listeners natin. You know? Pag shuttle service, ganun din, one seat apart, di ba? At yung nasabi mo, pag kotse, maximum 2 lang, di ba? At sa tabi ng driver, isa lang, hindi na pwede yung kandungan. Hindi na pwede yung kandungan, partner, di ba? Oo. Tapos yung mga motorsiklo, subject to guidelines din yan, siyempre, di ba? Yung mga trucks naman, nagdi-deliver ng mga essential goods natin, di ba? Pwede rin yan, no? Tapos, kung yun ang mga active transport natin, pinag-usapan natin last time, partner, yung bisikleta, di ba? Kasama na dyan yung nagbibisikleta, nag-e-scooter, at iba-iba pa, no? Walang back ride, partner. Hindi pa pwedeng magtangkas. Pero saktong-sakto, partner, kabubukas lang nung Metro Manila Bike Network, di ba? Oo. So, baka marami na naman tayong kababayan magbisikleta ngayong ECQ. Sana, no? Kasi for your health na rin, di ba? Di ba? Tulong mo na rin sa walang traffic, walang siksikan. Dadating ka kung kailan mo gusto. Tsaka maganda na yung bike lanes, di ba? Well protected na po yung mga siklista natin dyan. Meron na po silang dedicated bicycle lane. So hindi na po kayo mga gagambalain kayo ng mga motorista doon po sa inyong Tama. At gaya ng binanggit mo kanina sa mga tren, ano? PNR, ano? Philippine National Railways, LRT1, LRT2, MRT3, ano pa mga tren na tumatakbo natin, partner? Yun na lang, no? Pati yung mga extension dyan sa LRT2 extension. Libreng sakay po yung mga apor na bakunado. Pakita Siyempre, lang po ang vaccination card at wala na po kayong babayaran pamasahe. Nakalibre. Laking bagay nun, partner, di ba? So, makakalibre na po kayo dyan. Yan po ay sabi ng DOTR. Ano? Ganun nga. Kasi nga, bilang pagkilala po sa kahalagahan po ng ating mga apor, mga naitutulong po nila sa ating health sector, pati na po sa ekonomiya dahil mga essential worker po ang mga ito, ito po ang kanilang tulong. Pero hanggang August 20 lang po yung libre, baka kalaan nyo habang buhay po. Habang ECQ lang. Habang ECQ, libre pong pamasahe po ang mga apor kung sasakay po kayo ng tren. At dito pa nga sa may mga sa airport nga, tsaka sa PPA, may mga libreng soft drinks pa eh. Sa PITX, wala na raw terminal fee. Wala na. Tinanggap natin yan para naman makatulong tayo sa sa mga operators. Kasi, partner, imagine mo, di ba, hirap na rin, di ba? Ang taas ng presyo ng crudo, ng gasolina, tas konti pasahero. So, ito na yung maliit na ambag natin. Di ba? Nakipagtulungan tayo kay Secretary Tugade at pumayag naman na tanggalin na yung terminal fee. So, salamat po. Po. Pero, partner, speaking of public transport, kailangan lang natin siguro i-reinforce, paalala natin sa mga kababayan natin pag-take ng public transport, yung 7 commandments for public transport na sinasabi ng Secretary. Ano ba yun? Una-una, kailangan mong manatiling nakasuot yung iyong face mask at face shield, di ba? Tapos, importante na walang
talking, tsaka phone calls sa nasa public transport ka. And of course, lalong-lalo na, walang eating. Kasi pag kumain ka, partner, tatanggalin mo yung face shield mo, yung face mask mo. Subject to, ka na, di ba? Delikado na yun. Tapos, dapat, ang paalala sa mga public utility vehicles natin, dapat well-ventilated yan, di ba? Kahit pa paano, may circulation yung air, di ba? Tapos, magdi-disinfect sila every now and then. Meanings, pag simula, paghatid, disinfect mo agad yan, di ba? Tapos, siyempre, pag may symptoms ka, yung mga pasahero, tulad ng lagnat, upo, sipon, huwag ka munang pumasok, di ba, sa mga public transportation. And of course, kung laging pinapaalala, physical distancing, di ba, 1 seat apart. Para sa ganun, hindi tayo magdikit-dikit at hindi tayo malagay sa alanganin pagdating sa pagkakahawa-hawa. Ayun. Di ba? Alright, maraming salamat, partner. Actually, maswerte pa tayo kasi sa ibang bansa may mga maraming pasaway. Sa Pilipinas, hindi naman ganun kadami. Karamihan ng Pilipino ay marunong makisama at makipag-cooperate. Partner, bilis ng oras. Partner, bilis ng oras. Tapos na naman 1 oras natin. Sobrang daldal kasi. Partner, paalam na tayo. Oo, yun, talagang bitin na naman. Pero huwag kayong mag-alala, babalik pa po kami sa susunod na Sabado. Marami pa po tayong pagkukwentuhan. Ito po si Jason Salvador. Magandang hapon po. Ingat po tayong lahat. Alright. Samahan po ninyo ulit kami sa susunod na Sabado dito sa DCRJ 810 AM, 1:00 hanggang 2:00 po ng hapon. At huwag niyong kalimutan po yung good trip sa Diaryong Abante po, tuwing Lunes po ng umaga. Ito po si Arnel Doria at ang kasama po natin si Mr. Jason Salvador po. Nagpapaalam po at samahan po ninyo ulit kami sa susunod na Sabado. Ingat-ingat po kayo at sana po ay makapagtiis po tayo at maalpasan po natin itong 2 linggong ECQ. Kita-kita po tayo ulit sa 1 linggo. Magandang hapon po. You are watching. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You can now listen to RJFM and DZRJ 810 AM from wherever you are. Just type in RJ 100.3 FM on TuneIn Radio, Streama, Radio Garden, and just type in DZRJ 810 AM. Just type in DZRJ 810 AM on TuneIn Radio, Streama, and Radio Garden. Happy listening! You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes. Simulcast on DZRJ 810 AM. Informing, advising, and entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ 810 AM or on YouTube, channel RJAM News. To all Teleradyo Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradyo Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Sa iisang bayang sinilangan, mga islang biyaya sa pinagpala, likha ng isang Diyos o bathala. Tinataglay ang dakilang yaman, sa ating binigay ang perlas ng silangan, gintong lupa't haragatan, kay gandang kalikasan, ito'y sasagipin pangangalagaan. Yan ang Pilipino, mapalad ang lahing ito, likas ang talino, kailangan ng mundo ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi ko, may tapang malasakit, kaming mga Pilipino.
mapalad ang lahing ito, likas ang talino, payabunin natin to, ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi ko, masipag malikhain, yan ang Pilipino. Halo-halo man ang ating ibig, iisa pa rin ang ating lahi. Katotohanan ng kalooban, ating isabuhay. Ako, ikaw, tayo'y magmahalan. Yan ang Pilipino, mapalad ang lahing ito, likas ang talino, kailangan ng mundo ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi mo, ay tapang malasakit, kaming mga Pilipino. Mapalad ang lahing ito, likas ang talino, payabuhin natin ko ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi ko, masipag malikhain, yan ang Pilipino. Mapalad ang lahing ito, likas ang talino, kailangan namin ang Pilipino. Mapagmahal ang lahi ko, ay dapat malasakit, kaming mga Pilipino. Likas ang talino, payabuhin natin to, ang Pilipino. Isa ang lahi, halo-halo man ang ibig, yan ang Pilipino. Mga kaibigan, muli ang aking pasasalamat kay Binibining Sonia Rocco at sa Kabun Multimedia Production. Para sa Yan ang Filipino Music Video, ito po ang saludo kami. Si Ariel Castro, ang ating Technical Director, ngayong hapon na ito ng Sabado, ngayon ay 7 sa buwan ng Agosto taong 2021. Ako niyong lingkod, Johnny Gomez, mga kaibigan, at ito po ang saludo kami. Patuloy po nating sinasaluduhan ang galing ng mamamayang Pilipino. Ang ating hatid ay serbisyo saan man sa ating mundo. Tayo po ay nasa ikalawang araw ng ating Enhanced Community Quarantine, mga kaibigan. Baka yung ating mga kababayan hanggang sa ngayon, marami pang mga katanungan tungkol po dito sa ECQ na atin pong nararamdaman sa Metro Manila at sa Laguna, at yung ilang mga lugar na patuloy pong inaantabayanan at patuloy na pinag-aaralan ng ating Department of Health, ng ating IATF, ng Metro Manila Council, MMDA, at ng Department of Health nga, at ng National Government. Patuloy po tayo nakaantabay sa mga susunod na mga information. Yung mga tamang information, ito po yung ating inaabangan talaga sa bawat paglalaban ng resolusyon ng IATF patungkol po dito sa ating patuloy na pagtutok at paglaban dito nga po sa Delta variant ng COVID-19. Pero nung Webes, parang sinisilihan yung ating puwit. Pasensya na po dun sa mga kumakain dahil dun sa patuloy na paglaganap ng mga peking impormasyon. Ito pong mga peking impormasyon na ito ay talagang nagdudulot po ng pangamba at panganib sa ating mga kababayan. Pero tayo mismong mga ordinaryong mamamayan,
Kung titigilan po natin yung pagla-like at pag-share nitong mga maling impormasyon na ito ay hindi kakalat. Very recent, yung pong na naman sa social media na naging anunsyo ng isang manggagawa mula sa Quezon City, no? Meron silang pinagtatalunan at in-upload dito po sa social media yung maling information. Hindi ko na babanggitin kung anong information ito. Yung pong maling information na niretract naman ng mga opisyalis ng Quezon City at wala silang official statement papunta riyan o patungo riyan. Ito po yung aking patuloy na panawagan sa ating mga kaibigan at kababayan. Kapag tayo po ay madalas na gumagamit ng SOCMED, napaka-influential ng social media. Kapag tayo po ay madalas na gumagamit ng social media at meron tayong nakikitang mga information o kaya mga videos, no, na sa tingin natin ay medyo questionable. O kung tayo mismo, no, ang naroon po sa tayo yung kumukuha mismo, mabuting pag-isipan po natin muna kung ano yung magiging dulot, no? Kapag yung mga videos na ito ay ating in-upload. Naiintindihan ko yung ginagawa ng ating mga kababayan kung minsan, kaya po nila kinukunan ng mga footages at sila mismo yung nag-a-upload itong mga video na ito for the public to know and for the public to be informed and educated. Kaya lang, kung minsan kapag half-truth at kapag hindi naman po talaga nailabas yung kumpletong impormasyon, ibig sabihin yung kumpletong istorya, at ang nakukunan lang ng video, no, ay yung interpretation either ng kumuha o yung side ng kumuha, magkakaroon po tayo ng problema. Magkakaroon po tayo ng issue riyan. Dahil kapag ito ay patuloy na naikalat sa pamamagitan ng sharing ng ating mga kababayan sa social media, imbis po na makatulong, ma-educate natin yung ating mga kababayan, ito pong misinformation na ito ay nagiging disinformation. Tayo po ay ikangay nagiging bahagi ng pagpapalaganap ng mga maling impormasyon. Katulad nito, I received a message mula po sa isang social media. Salamat po ng marami doon sa ating kababayan na sinusubaybayan ang inyong lingkod, no, dito sa LinkedIn. Ayan. Meron po tayong isang kababayan, hindi ko na po babanggitin yung kanyang pangalan dahil hindi ko naman hiningi yung kanyang permiso. So, thank you, Sir Johnny, for accepting my request. Ayan. My partner is a law student in PUP Law School. PUP, Polytechnic University of the Philippines. I sent this letter to humbly seek your opinion, okay, humihingi po ng ating komento and expertise which can greatly help his study that he is currently doing as part of his Juris Doctor curriculum. His research is entitled Amendment of Paragraph 1, Article 154 of the Revised Penal Code, unlawful use of means of publication to include the definition of what constitutes a false news in view of the rampant circulation of fake news in the technologically advanced world. Please see below for the question. Ito po, meron siyang dalawang katanungan eh. Kung sakaling nakikinig ang ating idol Alan Visitasyon ng Good Job Philippines, kanina napanood ninyo kasama ang ating idol Barbie Atienza sa 11 to 12 noon, no? Magandang tinatalakay yung pong responsibility ng media, ng mga mamahayag, ng mga influencers dito po sa pandemya na ating pinagdaraanan. Narito po yung kanyang mga tanong. Number 1, as your occupation, profession is greatly involved with media, broadcasting, and news, what do you think is the effect, or what do you think is the exact definition of a fake news in your own perspective? Ayan, number 1, ha? Number 2, is there a difference between a false news and a fake news? Kindly expound your answer on what are these differences, or why is it just the same? I highly appreciate your response and for sparing your time in sharing your expertise in this matter.
which is a valuable study, as this study aims to amend our current criminal law in order to effectively penalize those people who use social media and other similar platforms to deliberately spread fake news, cause public disorder, and jeopardize the safety of the state. Ayan. Dalawang tanong yung ipinadala sa LinkedIn, mga kaibigan. Salamat pong muli doon sa inyong pagtitiwala. Actually, sinagot ko na ito doon sa ating kababayan na nakasubaybay sa inyong lingkod. Ulitin natin ang number one question. As your occupation profession is greatly involved with media, broadcasting, and news, what do you think is the exact definition of a fake news in your own perspective? Number two, is there a difference between a false news and a fake news? Kindly expound your answer on what are these differences or why is it just the same. Baka yung ating mga kababayang nakikinig at nanonood gusto pong mag-participate. Pwede po kayong magpadala ng inyong mga komento diyan po sa ating sa ating chat box, no? Para nang sa ganun, masigit natin mabigyan ng impormasyon. Ito pong ating estudyante, itong ating kababayan, isa pong law student ng PUP Law School, no? Gagamitin sa kanyang Juris Doctor curriculum. Ito po yung aking naging tugon dito sa dalawang katanungan na ito. Again, baka kayo ay na mag-participate, pwede po kayo mag-komento. Pinag-uusapan yung fake news. Pinag-uusapan yung false news o false information. Okay. Ang aking tugon, mga kaibigan, ay ganito, no? The real problem is not fake news. Hindi, sa aking palagay, ang totoong problema ang kinakaharap natin at talagang ikagay numero unong problema na kailangan i-address is not the fake news per se. Ha? Hindi po yung fake news. Ito yung aking tugon, ha? The real problem is not fake news, but the intent to manipulate the public in accepting or trusting these fake informations. Ayan. So hindi yung fake news per se, kundi yung intention. Ano ba yung bunga? Ano bang mahihita natin? Ano bang gusto nating mangyari? Bakit pinalalaganap natin itong fake news na ito? Kuminsan kasi alam na nating mali yung information pero pilit nating ipinapakalat. So there must be an intent. Merong intention kung bakit po natin ipinapakalat itong mga maling balita na ito. The real problem is not fake news but the intent to manipulate the public in accepting, trusting these fake informations. Mass media nowadays, marami tayong mga kabaro na siguradong magtataasan ang kaliwat ka ng kilay. Ayan ha, marami tayong kabaro dito po sa larangan ng pamamahayag. Ang aking sinabi, mass media nowadays are totally different compared to my junior years in the 1990s. Ayan. Ako po'y nagsimula bilang isang manunulat, writer, doon sa lumang DWIZ nung araw na sister company pa yan ng DZRH. Okay? Bago po bilhin ni Ambassador, yumaong Ambassador Cabangon Chua, itong DWIZ natin ngayon na Aliw Broadcasting Network, ito po ay bagong DWIZ na. Hindi ito yung lumang DWIZ na sister company ng DZRH. Okay. Nagsimula ako bilang manunulat, no? Ako po ay kasama doon sa lupon ng mga writers ni Rick Radam. Naging station manager namin yan, si Rick Radam, doon sa old DWIZ. Sino pa? Ni Ron Makatangay. Ha? Kasama ko sa DWIZ yung ating katoto, kaibigan natin si Henry Herdillo na ngayon ay nasa DNR. Sino pa? Arnold Clavio na ngayon ay nasa GMA. No? Kasama ko po yan sa DWIZ nung araw. Medyo short stint, pero ang maganda riyan, nagsimula ako sa DWIZ bilang isang praktikumer. No? On my second year ng kolehiyo, ako po'y nag-apply ng practicum on-the-job training dito po sa DWIZ. And luckily, hindi pa po natatapos yung aking aking pag-aaral, sinuwerte akong i-absorb ng DWIZ. So ibig sabihin, kahit ako ay pumapasok pa sa aking third and fourth year dito po sa pamantasan ng lungsod ng Maynila, ang aking kinuha ay Bachelor in Mass Communications. Ako po ay nagtatrabaho na. Okay? Dito sa DWIZ at ako nga ay isang news writer. Ayan.
Now, nung tumanggap po ng alok ang management ng Philippine Broadcasting Corporation o Philipcasting, nagmamayari sa All DWIZ mula sa tanggapan ni Ambassador Cabangon Chua at sila ay nagkasundo doon sa magiging bentahan. Yung ilang sa amin ay inabsorb ng DZRH. Kaya ako'y naging manunulat naman ni Deo Macalma, nitong si Yumaong Joe Taruk, nung ating idol Ray Langit, no? Nakasama po natin yan sa DZRH. Pero hindi short-lived. Hindi pang matagalan, short-lived ika nga. Yung aking mga nakasama, si Ray Sibayan, si Baby Nauhan, sino pa ba? Yung aking mga Milky Rigunan, okay? Diyan sa DZRH, hindi ako nagtagal. Dahil nung lumipat po si Idol Ray Langit dito sa Global Broadcasting, no, yung commercial station ng Radio Veritas, ZNN Veritas 846 yung kanilang call sign. Ako po ay pinalad rin na ipatawag ng ating idol kahit hindi pa kami magkakilala noon at kumbaga anong tawag dyan, hinugot mula sa DZRH patungo sa ZNN. And the rest is history. Ayan. So ayan po yung aking humble beginnings, no? Kaya nga during the 1990s, junior year ko sa larangan ng pamamahayag, nagsimula rin ako sa ZNN Veritas bilang writer. Hindi rin nagtagal. Ako po'y dalipat sa field reporting. Hindi rin nagtagal dahil yung aming station manager si Ginoong Mario Garcia, formerly of DZMM, at ang ating idol Ray Langit, no? They decided na bigyan po ako ng programa. Medyo ako'y kinabahan. Bakit ika nyo? Wala akong kaalam-alam sa broadcast. At ang aking programa ay tinatawag na pre-program nung ating mga sikat na idol. Ito pong si Ray Langit at si Mario Garcia. So, equally, talagang nakakakaba. Hindi ko alam kung kakayanin ko talaga. No? Naging mentor ko ang yumaong Dave Santa Ana ng IBC 13. Nakasama rin po sa ZNN Radio Veritas. So, yun yung aking humble beginnings, no? Hanggang sa during the 1996, ako po ay pinarangalan ng Philippine National Police bilang outstanding broadcast journalist. I received a merit of appreciation, a plaque from no less than former PNP Chief Ricardo Sarmiento. Pero after that, ako po ay umalis sa broadcast, dahil ako ay nakatanggap ng napakaraming death threats. Okay. So, umalis po ako sa larangan ng pamamahayag at ako ay nagpahinga ng napakahabang panahon. It took me 23 years para bumalik. At yung isang simpleng pagpupulong, meeting po ng isa pa nating idol, ang aming chairman dito sa Radyo Broadcasting Network Incorporated, Secretary Ramon R.J. Jacinto. We had a very, very brief meeting one Sunday afternoon, no? At binigyan niya ako ng pagkakataon na makabalik sa radyo after 20. Anong ginawa mo? From 1996 to 2019, nag-corporate, no? Ako po ay nag-corporate, ako po ay nagtrabaho sa opisina, ako po ay naging profesor ng komunikasyon sa University of the East at yun. So, teaching, academe, tapos sa corporate world. Ayan yung aking pinagkaabalahan. So, bumalik ako ng 2019. Kaya ako binabalikan ito mga kaibigan dahil ako'y talagang natutuwa, no? Doon sa effort ng ilan sa ating mga kababayan. They really took time. Katulad yan, itong aking binabanggit na i-follow yung pong ating mga programa dito sa Radyo Broadcasting Network Incorporated. At hindi dun natigil. Nagpadala pa ng kanilang mga private messages. Anyway, ulitin ko. The real problem is not fake news. Dahil nung araw, wala pang fake news eh. During the 90s, no? Early 90s, mid-90s, nung ako'y nasa media, alang ganyan. Hindi katulad ngayon, the emergence of social media, ito yung isang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng problema ngayon. Anyway, the real problem is not fake news, but the intent to manipulate the public in accepting
and or trusting these fake informations. Okay? Ang binabanggit natin dito mga kaibigan, today, mass media and the highly influential social media, again, pasensya na dun sa mga tatamaan, are being used in the creation, more so, sharing fake information because of two things. Number one, political affiliations, and number two, personal gains. Kaya nga po marami nagsishift na dating nasa media, na dating nasa traditional media, dito sa SOCMED, ha? Dahil ang pakiramdam nila ay sila yung mga influencers at lalapitan ng kung sino-sinong politiko. Ang turo sa akin nung ating mga idol nung araw, the role of the mass media being the fourth estate of the government is to inform, to educate, and sometimes to entertain the public. At hanggang ngayon, ito po yung bit-bit kong, ano bang tawag dyan, battle cry. Ha? Pagka may nagtatanong sa akin, anong klaseng media person ka? Eh ako, sinasabi ko ay traditional po. Ako po ay lumang tao pagdating sa larangan ng pamamahayag because I believe, no, dun sa tatlong bagay lang na yan. Mass media's role is to inform, to educate, and to entertain. Never to influence. Ha? Never to influence. Dahil yung iba, sinasabi nila, 4 na raw eh. Kasama na yung influensya. O, sa akin, hindi eh. Hindi ko talaga kayang yakapin yung salitang influence dito po sa aking larangan na ginagalawan. Old school kung tawagin. To inform, to educate, and to entertain, but never to influence. Kaya nga, ako yung aking patuloy na panawagan sa ating mga kababayan, huwag po tayong maging emotional. Marami po tayong mga kilalang sikat na mamahayag na talagang ina-idolize natin. No? Kuminsan nga, ginagaya pa natin. At gustong-gusto natin the way they handle yung pong mga problemang inilalapit sa kanya. Mind you, mga kaibigan, mga kababayan ko, kami pong mga mamahayag, nagkakamali rin. Hindi po kami parating tama. Hindi po kami parating knowledgeable. Kaya yung mga mamahayag na patuloy na nag-aaral at bago sumalang sa kanilang mga programa ay nagre-research muna, ay talagang saludo po tayo sa ganyang klase ng mga mamahayag. Pero yung mga mamahayag, no, na ang tingin sa mikropono, ha, at sa kanilang sarili ay parang Diyos at kailangang impluwensya ng taong bayan, there must be wrong. Doon po sa the way, itong mga mamahayag na ito ay inilalagay yung kanilang mga sarili. No? Parang nasa pedestal tuloy. Anyway, today, mass media and the highly influential social media are being used in the creation, more so sharing false or fake information because of two things, political affiliations and personal gains. The difference, tinanong ako, yung number 2 question, meron ba difference ang false news sa fake news? Ha? Meron daw po bang difference ang fake news sa false news? Meron po, pero napakasimple. Meron pong pagkakaiba ang fake news sa false news. Pero we can easily identify, napakaliit ika nga. Ditong bagay na ito. Ito po yung aking sagot ha. The difference between false and fake information is simple. False can be corrected and or retracted, meaning the intent might not be as obvious, no, as fake news. Lalo na sa broadcasting, napakadaling mag-retract. Habang nasa oras mo pa, kunwari, meron kang information na nabanggit, no, na akala mo'y tama at merong biglang nag-correct o meron kang ini-interview na kinorek ka. So, hindi po natin pwedeng sabihin na ito ay fake news. Ito po ay halimbawa ng false news, no? Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi po kami parating tama. Madalas rin po kami nagkakamali. At ako'y nagpapasalamat kapag kami ay kinokorek on air at ibig sabihin dun sa mismo programa. Dahil we can easily, no,
pwede natin baguhin kaagad nang sa ganun ay hindi na ma-pick up ng kung sino-sino. So, napakaliit ang difference mga kaibigan nitong false news at nitong fake news. Again, ang aking binabanggit dito, the difference between false and fake information is simple. False can be corrected and or retracted, meaning the intent might not be as obvious as fake news. Sa fake news po kasi, the intent is malicious. Sa simula pa lang malisyoso na, bastos na. Okay? The intent is malicious, disturbing, discrediting. At yung kanyang end result, ito kasi yung gustong ma-attain ng fake news. Ang gusto niyang mangyari is to character or program assassinate yung pong mga taong kanyang pinatutungkulan o yung kanyang programang gustong sirain. Meron silang mga target individuals. Kaya nga, yung pong nangyaring problema noong Webes mga kaibigan dyan sa Las Piñas, sa Maynila at sa Rizal, na meron pong nagpapakalat ng mga maling impormasyon na kapag walang bakuna, walang ayuda, kapag walang bakuna, bawal lumabas ng bahay, kapag walang bakuna, kahit pa po after ng ECQ, ay bawal daw pong umalis ng kanilang bahay at magpunta sa mga establishments. Parang ganyan rin yung nangyaring problema sa Quezon City, hindi ba? Yung binabanggit ko sa inyo kanina, na binidyohan yung nagsasalita, sharing these informations, kahit pa sabihin natin the intent is noble, maganda yung intensyon para malaman ng taong bayan yung pong totoong nangyayari. Kapag kasi ito ay naipasa sa mga kalabang politika at gamitin, iba po yung magiging datingan yan. Pwede tayong maging vigilant, we can be aggressive, no? Dito po sa pagkukorek ng mga baling impormasyon sa pamamagitan ng pagsusuplong at pagbibigay ng report dun sa mga kinaukulan. That's one way. Pero if our intention para po ipakalat itong mga video na ito at itong mga information na ito is to discredit the person at sirain yung kanyang karakter, then something is wrong. Mali po yung agenda. Kaya tayo, imbis na noble, imbis na maganda yung ating adhikain, ikangay nasisira. Nawawalan po ng direksyon. Ayan. Noong 1996, ito pwede po ninyong i-search sa inyong laptop o cellphone dito po sa internet. Meron akong naging public service, kasama ko po si Ginoong Bandidote. Meron po kaming tinulungan na isang kababayan natin dito sa Nueva Ecija, and we fought hanggang kami umabot ng Korte Suprema. At ako po ay nagpapasalamat at dahil hanggang sa ngayon, kapag sinerch nyo yung Johnny Gomez and Bandidote for Sabino Ramos, makikita po ninyo, lalabas po sa mga jurisprudence. Lalabas po itong aking binabanggit mga kaibigan, dito po sa mga nag-aaral ng batas, no? Kaya kung kayo ay nag-aaral ng batas at katulad ko na isang mag-aaral ng nangyayari sa ating pamalaan at sa ating politika, you might as well do your thing, no? Subukan po nating mag-research, subukan nating alamin yung mga bagay na makatutulong dito po sa ating ginagawa. Mukhang gusto mag-participate ng ating idol, si Alan Visitasyon mga kaibigan, is on the line. Idol Alan, magandang hapon sa iyo, sir. Magandang hapon, Johnny, at sa lahat ng mga kasama nating nakikinig. Masigla at mainit ang ating diskusyon ngayon. Napabagay lang na tayo pakisama at pakisali at sana magbigay ng magandang informasyon. Kapatid na Johnny, doon sa nagtanong sa iyo kanina na babae, she deserves all the best opinion that we could derive from your program at this very moment. Tama ba yun, Sir Johnny? Yes, go ahead. We're listening, Idol. Yeah, Sir Johnny, yung sa kanyang unang katanungan, ano ba ang fake news, no? Tama at maliwanag ang yung sinasabi. Isa lang ho ang agenda ng fake news. Number 1 is to destabilize. Number 2 is to distract our attention to the truth. Number 3 is to sabotage whatever program that we have there. Yun po ang purpose ng fake news, to distract
track. Yun muna, no? Yun ang kanyang purpose. Ang susunod na katanungan niya po paano ba kinukombat ang fake news, no? Paano ba yan nilalabanan? Ito po isang perspective on site, on ground. Tactical perspective po ang ibig sabihin nito. Ibig sabihin po nito, naging saksi tayo nung mga nakaraan at alam natin na naging biktima ng false information, ng fake news, ang lungsod ng Las Piñas at marami pang ibang lungsod. The only way to combat, one of the ways to combat fake news is kailangan pong information office ng bawat local government unit. Yan po ang kailangan pagtibayin upang sa araw-araw na pagsasama natin at sa ating araw-araw na kalakaran, kung may makita po tayong information na kahina-hinala at kapani-paniwala rin, pwede nyo pong mag-inquire sa ating Public Information Office. No? Pero kung tutulog-tulog ang Public Information Office ng mga local government, maliligaw po ang taong bayan. Idol Alan, dapat dito apple to apple ang laban. Dahil yung impluwensya ng mga nagpapakalat ng fake news, ang ginagamit ay social media. Tama yung sinasabi mo. Yung mga PIO offices, dapat sila'y agresibo rin na ipagtanggol yung kung ano yung totoong mga kaganapan sa kanilang mga local government units. Opo. At ito pa yung dapat din natin, paano ba umuusbong at paano ba pinanganganak ang fake news? Masyadong tanghali na ang gising ng PIO. Masyadong maaga ang gising ng fake news. Nagmumuni-muni pa yung iba. Opo, alam mo may kasabihan tayo nung panahon natin as correspondent. Naiiwan ka sa kampungan. Sa kampungan, maiiwanan ka ng ibang team. Parang one tamad lang ang dating, ha? Oo, sabi nga sila, nung panahon natin correspondent tayo, pag hindi ka marunong sumabit sa bus, maiiwanan ka. Yes. Yan, pwede sabihin, no? So, kailangan sa onslaught pa lang, katulad ng tinatawag nating vaccination ngayon, dapat ilabas na ng PIO ilan ang mga vaccine sa bawat vaccination center upang ang mga pumipila malalaman kung ilan ang nasa loob pa. Idol! At ang iba ay uuwi na. Go ahead, Johnny. Ngayon natin nakikita how important social media is, no? Dahil yung mga PIO, they tend to use SOCMED para dun sa mga announcement. Kaya lang, ang nakikita natin dito dahil automation at ito yung isa sa mga problema ng ating mga kababayan na hindi naman angkop yung kanilang karanasan at kaalaman sa paggamit ng teknolohiya. Kabilang yung ating mga kababayan sa nahuhuli dun sa impormasyon na dapat na nakukuha ng maaga. Totoo yan. Kaya kailangan ang trend ngayon ng mga nasa industriya na katulad mo at katulad ko at marami sa atin ay one keyword is kailangan proactive tayo. Proactive, no? Sapagkat itong digmaan sa gitna ng pandemic ay labanan ng impormasyon. Yan ang una. Ang lakas ng dilim ay upang iligaw ang taong bayan, upang magkagulo, magkaroon ng chaos, magkaroon ng anarchy. Kaya ako yung nananawagan sa ating mga kasamahan na tuloy-tuloy ang paglaban sa fake news. Alright. Yan ay mabigat na responsibilidad. Mabuhay ka, Sir Connie. Mabuhay po kayo. Salamat marami ang ating Idol Alan Visitasyon, mga kaibigan, nagbigay ng kanyang komento. Alam po ninyo kung pagsasabay natin yung paggamit ng traditional and the more influential social media, magkakaroon ng magandang patutunguhan. Barangay is an example of para siyang avenue, no? Para ipahayag ng ating local government units yung pong kanilang mga programa. Merong mga bulletin board hindi ba? Ano ba naman sa buong maghapon? Planuhin ng barangay kung ano yung magiging programa the following day. So, meron tayong curfew ngayon, alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw at lahat ay hindi pinapayagang lumabas. Baka pwedeng at 5 in the afternoon kung meron po tayong mga importanteng anunsyo at merong mga bulletin board ang ating mga barangay o kaya yung mga ginagamit nila para sa anunsyo. Baka pwede tayong magpaskil doon ng ating mga announcement o pwede pa nating balikan yung mas luma, yung mas traditional na paggamit ng megaphone. Meron po sigurong isang tricycle na aarkilahin kung walang sasakyan ng barangay.
di nakapagbigay ka pa ng trabaho dito sa ating kababayang tricycle driver. Mag-ikot doon sa kanyang barangay na nasasakupan gamit ang megaphone, gamit ang microphone, kung meron po kayong speaker, at sabihin po natin yung magiging kaganapan the following day. Samantalang yung iba will rely on the use of social media, pero tama yung sinasabi ni Idol Alan kung magkaminsan yung ating mga yung panggagalingan ng impormasyon, sila pa yung nahuhuli. Nauunahan pa sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon dahil yung ating mga influencers at nasa likod ng fake news, mga kaibigan, ito yung mga tinatawag na early worms. Early worms. Walang gagawin yan kundi talagang busugin yung imahinasyon ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng mga maling information. Kaya let us try to be aggressive. Let us try to be sensitive and proactive. Ano ba yung makakatulong sa ating bayan? Ano ba yung makakatulong sa ating pamalaan, sa ating barangay, sa ating LGU? Kung sa palagay natin yung ating ikakalat, na mga impormasyon, alam na nating mali, pilit pa rin nating ikakalat, hindi po magdudulot yan ng magandang impormasyon at kumbaga hindi magdudulot ng magandang balita, we might as well not share ito pong mga information na yan. Ito po yung aking maliit na partisipasyon, doon po sa pag-aaral, doon sa law student, and I hope yung aking komento ay makatulong, magamit po sa paglilinaw, nitong ilan sa mga issues at ilang mga information. So, tayo talagang hindi natin titigilan, yung pong mga sumbong na ilalapit sa ating mga kaibigan, katulad nga yung binabanggit ko sa inyo kanina, 1996, merong lumapit na kababayan natin at ang kanyang nakalaban ay isang deputy sheriff, diyan po sa Nueva Ecija, and all the way sa Korte Suprema ay talagang ipinaglaban po natin yung karapatan ng ating kababayan at tayo po ay nanalo. Pero yung marami kasi malapit sa akin na hindi ko alam kung paano nakukuha yung aking mga site. Although pagdating sa Facebook kasi, kapag hinanap nyo yung Johnny Gomez, naka-public kasi. Kaya madali nyo po akong makikita at madali po kayo makapagbibigay ng komento. Pero yung ilang mga accounts ko sa social media ay hindi naman talaga naka-public. Pero magaling pa rin yung ating mga kababayan kung paano nilang nahahanap yung gusto nilang hanapin. Ngayon, doon po sa mga lumalapit sa akin, at humihingi po ng payo, humihingi ng komento o ng tulong, unang-una kailangan po ninyo ng pasensya. Dahil hindi po ako tumutulong just for the sake of tulungan kung sino man yung humihingi ng tulong. Meron pong merong investigation na kailangan gawin. Kaya ako I require yung pong mga tao na lumalapit sa akin at humihingi ng tulong to send an email or a letter at ipaliwanag po yung inyong mga problema. Hindi ako tumatanggap na basta tawag lang sa telepono o lalo na pagdating sa tawag sa telepono. Ang po ninyo, napakadaling baliktarin ng sitwasyon. Ako'y nag-iingat at siguro bahagi na rin ng aking mga experience dito po sa pamahayag kahit papano, ako po ay nakaiintindi naman ang karapatan. Alright? Kaya wag po kayong magtatampo kapag doon pa lang sa course ng discussion ay kinakat ko na para hindi po sayang yung oras natin pareho. Ang aking hinihiling ay sumulat po kayo, mag-email po kayo, at ikwento po ninyo sa akin yung problema batay sa inyong I will not vouch anything para dun sa inyong inirereklamo nang hindi sa inyo mismo nang gagaling. In fact, hindi po ako ang lalapit dito sa mga inirereklamo ninyo o kaya mga ahensyang hinihinga ng tulong nang wala po akong hawak na sulat na galing sa inyo. Okay? Hindi po kasi pwede na kapag humingi tayo ng tulong, yung problema ay ipapasa na natin doon sa hihinga ng tulong. Napaka-importante mga kaibigan na dito po sa ating patuloy na paglaban at patuloy na paghingi
no, ng audience, magkasama tayo. Kumbaga magkasama tayo sa hirap. Kahit sa inyo na yung ginhawa. Pero pagdating sa hirap, dapat magkasama tayo. Okay? Okay ba yan? Kahit sa inyo na yung ginhawa, pero pagdating sa hirap, dapat magkasama tayo. Kasi ang aking pangako sa inyo ay napakasimple. Kung makikita ko na credible at talagang totoo itong mga nirereklamo, katulad nga nung aking binabanggit, ha? Ginagamit po sa Philippine jurisprudence, ginagamit ng mga law students, ginagamit ng mga law professors, ginagamit po ng mga abogado, yung aking public service initiative noong 1996 hanggang sa ngayon ay buhay na buhay. Tungkol sa government service, tungkol sa disservice ng ating mga kababayan, tungkol sa pang-aabuso ng mga opisyalis ng pamalaan, itong ginagamit dahil we fought all the way to the Supreme Court. Hanggang Korte Suprema kami po ay dumulog at nanalo. Kaya kailangan po ninyo ng pasensya. Merong lumalapit sa akin ngayon, hindi na nagparamdam dahil hinihingan ko ng report at hinihingan ko ng pagpapaliwanag na galing sa kanya. Kapag ganyan, na hiningan ko ng pagpapaliwanag tapos biglang action, isa lang po ang ibig sabihin yan. Ha? Isa lang po ang ibig sabihin pagkaganiyan. Maaring hindi totoo yung kanyang sinasabi. Hindi ba? Maaring hindi totoo, maaring meron siyang itinatago. So, madali po nating makikita at madali nating malalaman kung yung ating mga kababayan ay merong itinatago kapag bigla silang naging missing in action. Biglang hindi na nagdam. Ito ha, yung aking sinasabi, nako, ito na. Doon sa mga naghihintay ng ayuda, ha? Para po dito sa 2 linggong lockdown o itong 2 linggong enhanced community quarantine. Tayo po ay nasa ikalawang araw ng ating enhanced community quarantine. Pero bago yung ayuda, balikan nga muna natin kasi meron pong kanya-kanyang reglamento ang mga syudad at munisipalidad dito sa Metro Manila patungkol po dito sa pagpatupad ng enhanced community quarantine. Meron silang magkakaibang mga ayun na, pag-uusapan na raw yung ayuda. Sandali. Meron pong mga may mga guidelines na ibinigay. Ito muna yung tanong. Are you a designated driver ng APOR, yung authorized person outside residence? Ito daw po yung mga dapat ninyong gawin, ha? Meron ring lumapit sa akin, Sir Johnny. Ako po ay nagtatrabaho bilang bilang service. Meron akong kotse. Anong problema ngayon? Meron po akong kotse at ginagamit ko dun sa paghahatid sa mga pasahero. Okay, ngayon ang aking tanong, ikaw ba ay merong prangkisa? Ikaw ba ay naka-Grab? Wala po Naku po, matulog na lang po kayo sa bahay. Dahil kahit meron kayong tinatawag na IATF ID, no? Baka nung unang bugso nitong lockdown ay meron pong nakuhang mga ID for delivery and for essential items and goods and kung ano-ano pa. Ang problema po ninyo kapag kayo ay na-tsempuhan na kolorum, either magbubulta kayo ng malaki o hihilahin yung inyong kotse. Ayan. So, total, 2 linggo lang naman yan. Wag na po ninyong isakripisyo yung inyong mga sasakyan. Ha? Wala po tayong magagawa dahil kung hindi po ninyo naasikaso ng maaga noong mga panahon na open pa, yung pong prangkisa para dito sa tinatawag na TNBS ba yan? Oo. This is not the proper time to test the law. Ayan. Yan lang yung aking sasabihin. This is not the right time. This is not the proper time to test the law. Huwag na po tayong mag-ambisyon na tayo po kikita ng bahagya. Ha? Sa bawat paglabas po ninyo ng bahay gamit ang sasakyan at kumukuha kayo ng mga pasahero, kumbaga yung isang paa ng inyong propesyon, isang paa ng inyong lisensya, o baka yung buong sasakyan, nasa hukay. Ayan. Kung kayo daw po ay designated driver ng mga APOR, authorized person outside residence, kayo po ay dapat na meron pong certificate of employment ng worker APOR na nakalagay po yung inyong pangalan, yung pong inyong sasakyan, yung plate number,
at yung pong contact number ng employer. Kasama rin daw po ang copy ng business permit ng employer. Ayan. So napakalinaw ha. Yun daw pong APOR are only allowed to buy essential goods and obtain services within their respective cities. Hindi pwede yung interzonal. Only worker APORs are allowed to enter other cities in Metro Manila. Kung tatawid lang, dine pa rin sa Metro Manila, okay lang yan. Pero yung interzonal at pupunta ka pa sa ibang lugar, magkakaroon po tayo ng problema. Ito po, yung ating mga kababayan, baka may mga nakikinig sa atin sa Caloocan. Ito po yung anunsyo ng inyong mayor. Barricades will be put up in each barangay. Okay? Ito po yung press release ng ating mga local government units. Tingnan po ninyo kung talagang nasusunod. Dini daw po sa Caloocan, barricades will be put up in each barangay. Only one member of the family will be allowed to go out to buy food and other essential goods. Muntinlupa, also allowed to go out aside from APOR. Meron po silang ibang pinapayagan sa Muntinlupa ito ha. Kahit hindi ka APOR pero kabilang ka po dito sa mga kabilang ka dito sa mga babanggitin ko, papayagan daw po kayong lumabas. People with confirmed Muncovac, ibig sabihin may schedule ka ng bakuna. Ayan. People who will register in vaccination centers nearest their residence. Kahit hindi po kayo lalabas ng bahay dahil kayo'y may schedule ng bakuna, pero the intent to go out is para magparehistro, papayagan rin daw po kayo. People who will register as voters, papayagan rin daw po kayo dyan sa Muntinlupa. Pero total liquor ban dito po sa Muntinlupa na botas. Meron po silang home quarantine pass and valid ID should be brought when buying essential goods, medicines, etc. Yun daw pong home quarantine pass plus valid ID will only be honored during your barangay's designated schedule and within curfew hours, 4 a.m. to 8 p.m. Ayan, ha? Meron po silang parang coding ng barangay. Yung mga barangay na pwedeng lumabas ng ganitong oras, ng ganitong araw, hintayin po ninyo yung anunsyo ng Navotas. Liquor ban is in effect. Pasay, only people from 18 to 65 are allowed to go out to work, buy essential goods, and go to vaccination centers. Yun daw pong quarantine pass ay required, isa kada household. Liquor ban is enforced from 8 p.m. to 8 a.m. Okay? Pasay proof of residency must be presented upon buying liquor. Alright, next. Ito pong Pasig, wala po kaming quarantine pass din Wala pong quarantine pass. APORs are allowed to buy essential goods, go to work, or for emergencies. Public transportation will remain operational. Ala rin po kaming liquor ban din sa Pasig. Baka kayo tatawid para dito bumili huwag kayong pasaway. Pateros, kalapit namin. Allowed to go out. APORs, working people, those who will buy essential items. Those scheduled for vaccination rin ay pinapayagan, and aside from employment ID, certification including work hours should be presented. Use of quarantine pass within the municipality, bring ID at all times. Liquor ban until August 20, 2021. Paranaque, Paranaque. APORs with home quarantine pass are allowed to go out. People below 17 and above 65 cannot go out. Liquor ban is in effect rin. Quezon City, APORs are exempted from 8 p.m. to 4 a.m. as long as they can present an official or APOR ID and quarantine pass. Ano pa? Meron pa. Sige. Meron pa. San Juan, quarantine pass is required. Ano pa? Meron ring liquor ban. Taguig, allowed to go out. APORs, Taguig Unified Quarantine Pass holder. Ayan. Walang indication, walang sinabi
na meron liquor ban sa Taguig. So walang liquor ban. Valenzuela, liquor ban is in effect. May quarantine pass sa Valenzuela. Las Piñas, curfew pareho rin. Vaccination will continue. Requirement, patient ID number at yung QR code. Senior citizens, A2 category from patient ID and QR code ang requirement. Ayan mga kaibigan. O ito na, para malaman po ninyo, kayo ba'y kabilang? Hindi ko alam kung kabilang kayo doon sa tatanggap ng ayuda. Pero ang binabanggit mga kaibigan, eto makinig po tayo. Ganito po kalaki yung perang papasok sa inyong local government units. Hindi lang natin alam kung kabilang kayo doon sa maaayudahan. Caloocan. Para po sa 2 linggo na lockdown, August 6 to 20. Ang papasok po na pera sa Caloocan doon sa ayuda sa ating mga kababayan. Take note, makinig kayo. 1,342,711,000. 1,342,711,000. Las Piñas, 488,015,000. Makati. Ang Makati, 511,984,000. Malabon, 307,004,000. Mandaluyong City, 347,652,000. Manila City, Manila next to second to the highest. Manila, 1,400,000,000. Manila, 1,488,630,000. Marikina City, pagpasensya nyo, iinom muna ako. Ayan, Marikina City, 365,749,000. Muntinlupa City, 441,609,000. Navotas, 197,000,000. Okay, 713,000. Parañaque, 556,150,000. Pasay City, pasensya na talagang biglang nasasamid Pasay, 356,727,000. Dito po sa Pasig, 650,886,000. Pateros ang pinakamaliit, maliit na bayan. Alright, 52,419,000. Ang QC, ang pinakamalaki, 2.372 million, 2 billion, 372,086,000. San Juan, 101,794,000. Taguig, 723,971,000. Valenzuela, 589,309,000. A total of 10,894,409,000. Yan po yung pera na papasok mga kaibigan dito po sa ating mga local government units sa Metro Manila para po doon sa 2 linggo na community pantry, enhanced community quarantine, yung lockdown ng August 6 to 20. Sabi po ni Ginoong Feliciano Dakuya, Sir Johnny, magandang hapon. Nakikinig po ako sa programa nyo sa radyo. May natututunan po ako sa tinatalakay. Salamat po ng marami. Mga idol natin yan. Salamat po ng marami doon po sa inyong patuloy na pagsubaybay. At ako po'y umaasa, tayo po'y talagang harinawa, nakapagbibigay po ng mga tamang impormasyon for the public to know and for the public to understand. No? Ito pong ating tinatalakay. Uy, idol natin to, Marlene Krag. Ma'am Marlene, magandang hapon po sa inyo. Ayan, meron siyang programa pagkatapos ng Good Job Philippines ni Idol Barbie. 12 to 1 ng tanghali, no? Yung pong palatuntunan mga kaibigan ni Ma'am Marlene Krag. Teka sisilipin ko lang. Oo.
si Ma'am Marlene at yung kanyang very beautiful, tama, daughter, no? Revolution per minute. Ayan. Kanina kasama niya si Sir Conrado Pareras. Sa unang na ito mga kaibigan, no? Ulitin natin, kung tayo po ay merong nakuwang information mula po sa social media, let us try to be aggressive, let us try to be sensitive, and let us try to be proactive. No? Tayo mismo, pag-aralan natin, ano ba yung magiging intensyon at ano ba yung ibubunga kapag ka itong mga information na ito ay aking shinare, ay aking inilahad sa aking mga kaibigan. Ha? Napaka-importante dito sa ating patuloy na paglaban sa COVID-19, yung tinatawag na whole of government approach. Maraming tayong mga bagay-bagay at mga issues na hindi po natin napagkakasunduan dito sa ating pamalaan. At tayo ay may karapatan because we are under the democratic principle. Lahat po tayo ay may say na magbigay ng ating mga komento. Pero if these comments are kumbaga intended, no, para makasira at mapanira, kailangan po nating doble ingat, kailangan po nating mag-isip ng ilang ulit bago natin i-share itong mga information na ito. Dahil nasa sa ating mga kamay ang patuloy na ikauunlad ng ating bayan, kaya tayo po ay dapat na maging maingat dito po sa pagpapakalat ng ating mga information. Again, there is a difference, a very simple difference between false news and fake news. Ang false news can be retracted, pwede pong ayusin, pwedeng baguhin, pwedeng bigyan ng mas talagang damaging ang kanyang ginagawa. So nasan tayo? Tayo po ba ay magpapalaganap ng mga rightful information? Tayo po ba ay magpapalaganap ng mga professional information? O tayo ay magpapalaganap ng mga impormasyon na patuloy na makasisira sa ating bayan? Wala na po akong oras mga kaibigan. Ito po ang saludo kami ngayong hapon na ito ng Sabado. Si Ariel Castro ang ating nakasama sa technical. Ako yung lingkod, Johnny G. Si Idol Sunny Ilustre. PACC hour in just a very short while. Johnny Gomez, pansamantala. Bye-bye.